our incredible audience here and the Crossfire eSports fans around the world. How's it going? Welcome to the ACL 2025 Crossfire. I'm your host, Nini. After a long wait, we're finally here, and we're in China now. 8 powerhouse teams from China, Vietnam, and the Philippines here gathered in Shanghai to compete for the title of the ACL Grand Finals 2025 Crossfire Champion. And that's not all. The champion will earn a direct slot to the EWC. The ultimate showdown is about to begin. So tell me, who do you think will take the crown? And let's get ready for a clash of the Titans. And let's kick it out. What is up, ladies and gentlemen, boys and girls? Welcome to ACL 2025. Syempre, back in it again, together with our casters, Opal Seville, together with me, Sneaker Frag right here. And today is a very special day. Saan ba? Sa mga Pinoy. Dahil sana manalo sila today. Oo nga, I mean, 2 games para dito sa mga Pinoy, fully knowing na single elimination bracket lang ang tournament natin dito. Wasakan talaga ng pangarap, quarterfinals pa lang. Yun nga, di ba? I mean, pwede sabihin na talaga napaka-unforgiving ng ating makikita nga ngayon. Pero for sure, we are really hoping na manalo nga yung ating mga Pinoy squad. First match at sa fourth match later on, sila ay maglalaban-laban. Andito ang Arcilla together with UBEC. And with this, we're gonna get to see kung sino pa talaga ang mapupunta sa EWC. And yun na nga, di ba, Sneaky, no? Lalong-lalo na pagdating nga dito sa mga Filipino squad nga natin, parang sobrang excited na ako sa mga pwede mangyari moving forward. Oo, I mean, it's the first tournament of the year para sa Philippines technically, no? Kasi, ayun nga, since we don't have yung Masters sa start ng year, meron naman tayong opportunity at least para mapanood yung mga Filipino teams, especially yung top 2 natin dito. Arcilla with their new roster, UBEC, trying to prove na eto na ba ang year na mag-i-improve sila to the point na magdo-dominate na sila. Yeah, I mean, nakita nga natin kung paano na sila nag-perform sa regionals, and of course, nakita natin yung top 1 and top 2 nga na buong Pilipinas nga dito. And with the changes na rin in terms of roster, ang tanong ba is talaga magkakaroon nga rin ba tayo ng changes of playstyle to the fact na yung Arcilla nga may mga nagbago and may mga bagong players as well, lalong-lalo na with all the participating teams for the day. We have 4 teams from China, 2 teams from Vietnam, and syempre mga mananalo sa araw na to, ang Pilipinas, UBECMANIAC at Arcilla eSports. Yun nga, walang ka-bias of course, yung tamang accurate analysis ang binibigay natin dito. Interestingly enough, no, I think NEXTTOP, pag-usapan naman natin yung Vietnam, of course. NEXTTOP, no one expecting them na makakapasok dito sa ACL considering yung Thunder Talk ay yung karang consensus na second seed natin dito sa Vietnam. Unfortunately, ayun nga, wasakan ng pangarap pati sa Vietnam. Nalaglag sila. NEXTTOP nandito naman this time trying to prove na they're not just a last place team pagdating sa mga international tournaments natin dito. Pero obviously nakita natin sa bracket, unang-unang laban natin dito, bigatin agad. BaiSha Gaming, the biggest org of all time dito sa Crossfire, kalaban naman ng Arcilla dito. Well, pagdating nga dito sa BaiSha Gaming, of course, kumbaga, ang tagal na natin nakikita nga yung BaiSha Gaming to the fact na sila din yung nanalo nung Invitational last year. And with all the stats nga being held by all these players coming in from BaiSha Gaming, they're more than ready to face off Arcilla eSports right now. Pero in terms naman sa Arcilla eSports, syempre, ang alam ng BaiSha Gaming dito is panaglaro yung 4 na original team. Of course, si Cetra being here ngayon sa Arcilla eSports, of course, we're gonna see a lot of changes as well in terms of play style, and if ever kung ano rin ba talaga magiging impact nga ni Cetra nga dito ngayon sa team na to. To the fact na this is his first tournament na international tournament, ang tanong ba, syempre, for sure, hindi siya kakabahan. Hindi siya kakabahan, of course. I mean, despite na this is his first tournament, literally kasama yung Arcilla eSports dito, and then, ayun nga, no, ACL agad yung napadpad dito. But, I mean, et cetera man, kayang-kaya na pa naman. I mean, ever since na dumating siya galing dun sa Sunday rooms, it's been very impressive galing sa kanya so far, even to the point na some of us behind the scenes were like, parang masyadong magaling yung bata na. Tapos pumunta ako dun sa LAN tournament ng nandun si Zetra, pinanood ko talaga. He just plays like that, man.
I mean, there's a reason kung bakit nga din siya na-pick up nga ng Arcilla eSports. I mean, to the fact that in terms of performance, top-notch talaga sa performance nga, makikita nga natin dito. I mean, yes, yung mga teams nga rin na talaga nakikita nga natin lagi sa international tournament is hindi natin makikita dito. Ang maganda nga, yung mga friends nga natin from Arcilla together with UBEC, sila ngayon ang nagmamayagpag in terms of performance internationally right now. And with that, parang nakikita rin natin sa UBECMANIAC nga later on, grabe yung mga kalaban ng Pinoy, no? Kumbaga, bigatin sa bigatin agad yung mga kalaban nila. Feeling ko naman kasi medyo, alam mo naman yung mga Pinoy, nakakatakot kasi tayo eh. Nakakatakot tayo, nakakatakot yung UBEC. I mean, ever since yung hype nila nung December pa lang, undefeated sa sub-base, nung kanilang group stage, granted, hindi sila nakapasok. Ang daming attention, galing sa Chinese na crowd, papunta nga dito sa UBEC, no? And fully knowing na UBEC, the consensus siguro, they did perform slightly better dito sa SGJ. But then, ayun nga, no, it's still the same thing. Pareho silang nawala dun sa group stage, just slightly better performance galing dito sa UBEC. Pero yung pagdating naman dito sa Arcilla, no, ito yung roster na matagal na nating tinitheorize. Ano yung itsura ng SGJ pag meron na silang sniper na kayang makapantay sa level dito, kagaya nga ni Xiao Xiao. Hindi ko sinasabi na si Onita na hindi niya kaya sumabay, pero pagdating na sa usapang ng BaiSha Gaming, I mean, Xiao Xiao pare, it's Xiao Xiao. Xiao Xiao pa lang, yung pangalan pa lang na yun, may isip mo na yung sniper highlights niya. I mean, lalong-lalo na if ever Xiao Xiao nga pumapasok nga dito, coming in from CFPL, in terms of reflexes, top-notch rin talaga yung performance na makikita nga natin dito together with N9 as well. I mean, ito rin yung tanong ko, no? Like nasabi mo nga si Tino dito, ano ba ang itsura ng Arcilla na former SGJ na iba na ang kanilang IGL, na iba na lang ang kanilang El Capitan nga dito. Paano ba ang magiging form nitong mga tao na to? I mean, yes, uniform team, pero same member, may nabago isa, pero for sure, in terms of dynamics, the form, everything is talagang pare-pareho lang din talaga nakikita na nga natin ngayon. But right now, really can't wait dahil balita ako, talagang makikilala na rin natin yung mga teams sa papasok ngayon. Oh. And yeah. Ayun nga. I mean, entering yung stage natin, never mind, nandun na pala sila. And yun na nga, BaiSha Gaming, of course, with a brand spanking new roster galing dito sa CFPL. Granted, hindi ganun kataas yung kanilang placing. Impressive pa rin yung naging performance sa mga ibang players dito, especially si YDSS, man. I mean, galing pa nga siya dito sa E-Star. He's been hyped for the longest time. And nung pumasok sa dito sa BaiSha Gaming, grabe, all business galing sa kanya dito. No breaks galing dito kay YDSS, man. To be honest, I really love that you talked about YDSS nga dito. Talaga nag-perform siya nung CFPL to the fact na ilan yung MVP na nakuha na doon? 6 na MVP. Which is yung pinakamataas doon is si Koy ng Q9. Ilan lang yun? 7. Isa lang yung pagitan nga nila. Pero to the fact na ito na yung mga players nga ng BaiSha, I mean, yes, nanalo nga sila dito sa CFS Innovation 2024. But right now, it's just the players coming in from Arcilla eSports. Here we go. Lalong-lalo na Arcilla eSports is here already. We can see a lot of familiar faces. Andyan sila Yobib, sila KSA, Kellar, Cetra, ang kanilang mga pinakabagong player, and Elvin as well. Everyone coming in from Arcilla eSports, syempre handang-handa na rin sila. Lalong-lalo na nung nakita nga sa mga tournament last year. I mean, yes, yung Arcilla, which is formerly SGJ, na talagang natalo nila ang UBECMANIAC. 3-2 ang score nila ng regionals. Sobrang ganda pa ng grand finals na yun. I mean, first two games na punta dito sa Arc, and then nag-comeback yung UBECMANIAC sub-base 10-0 pa kayo nangyari doon, pero obviously SGJ winning it out doon sa map number 5. Interestingly enough, makikita natin yung Arcilla bagong form, di nakulot si Yobib, so let's see
what's new Oo. dito sa team na to ba? Alam naman natin, basta kulot, malakas. Kahit ikaw kulot, pwede na. Pero yun nga, no? I mean, speaking about that, yung laban nga nila against UBECMANIAC, that is actually really wild. I mean, I really thought magkakaroon tayo ng reverse sweep doon, pero hindi nangyari. Said nga ng UBECMANIAC winning sa compound with a score of 10-7. But at least onto the games right now, it's just in terms naman sa head-to-head natin, it's actually UBIP together with N9. I mean, speaking all these numbers, I mean, yes, some is lamang si UBIP together with N9, pero N9 kasi, siya kasi yung isa sa pinakamalakas na rifler nga coming in from not just the team, pero sa whole China. Of course, man, you got to respect one of the GOATs dito ng CFPL, of course, 4-time CFS winner, N9. I mean, favorite player ko for the longest time, and obviously, with the new role na kinukuha niya ngayon, similar sa ginawa ni ZY sa start ng group stage where he is now taking the reins ng Paiging Order or yung IGL. It's gonna be very interesting. Pero para naman kay Yobib, no? For the longest time na sinasabi ko dito sa Crossfire, Yobib is the best M4 player in Asia. Not even close, bar none, siya talaga yung galing. So, titignan natin kung kaya ni Yobib maging consistent. Kasi from time and time again, nakikita natin nung SGJ pa lang, every time na it is a losing game, para dito sa SGJ, makikita mo na lang si Yobib somehow scoring 15, 20, and I mean, being the best support galing dito sa Pilipinas, and even getting hype galing dito sa China. Yobib's definitely gonna be a force na kailangan mong isipin dito kung kayo yung BaiSha Gaming. Kumbaga nag-step up siya sa mga times na talagang kailangan natin si Yobib ngayon. Pero at least onto the map draft right now, it's just these players. Of course, they have their fair share of amount ng mga malalakas nga na mapa. Dito to the fact na Mexico, pwede nga nilang gamitin if ever na talagang makuha nga rin talaga ng Arcilla to. But at least onto these players, we have a lot of siguro na playstyle na talagang pwedeng ibahin, pwedeng baguhin. It depends on the playstyle na rin talaga na pwedeng iba to nga sa ng mga kalaban nga nila. Pero if ever gonna ask you, brother, ano sa tingin mo yung mga mapa na makikita nga natin dito? Feeling ko gusto ko yata kunin dito ng EKINGZERO-eSports ang Ankara, but at the same time, hindi mo talaga gusto banggain yung BaiSha Gaming pagdating sa Ankara na map, so maybe they're gonna pivot towards port. Iyon din yung problema ng Arcilla ngayon. Malakas din sa port yung BaiSha Gaming. So, they really have to decide wisely kung anong mapa yung kukunin nila dito. As much as possible, sa start pa lang ng game, gusto mo i-limit dito si Xiao. So, maybe a map like Black Widow para dito sa map number 1. And, I mean, let's see, man. Titignan natin kasi feeling ko yung mga hard maps or at least yung mga mapa na ini-expect natin is probably gonna be banned out. Fully knowing yung BaiSha, nire-respeto nila yung Arcilla dito eh. So, I mean, you have a lot of choices right now. I mean, you're gonna be up against not just in China na pinakamalakas nga, but the whole world, of course. Pero dito ngayon pagdating nga sa mga players and dun sa mga mapa na pwede nga nilang i-check nga ngayon. Port, yes, pwede. I mean, nanalo sila dyan sa UM with a score of 10-6 together with Ankara as well. Yun din yung mahirap, no? If ever pipili ka ng mapa, for sure, expect mo na malakas din yung makakalaban mo dun. And if ever pipili ka ng mapa, siguro dito na papasok yung mga comfy picks nga natin. What is the most comfiest map na pwede nga natin laruin ngayon in order for us to take down BaiSha? Given already, every map, malakas yung kalaban mo. So pipili ka na lang na pinaka-standard o pinaka-comfy ka na lang talaga yun na yun eh. Sige, I think Black Widow talaga yung magiging unang map choice dito ng Arcilla if ever they do get it. Yung sub-base ban, actually, I was surprised kasi pinapractice na rin ng Arcilla yung sub-base time and time again. Obviously, it's not the same as yung sinasabi nating Bisaya sub-base, no? Kasi pagdating talaga sa sub-base, grabe, they're on another level. And pag CF player ka na nakatambay si Nibbles Dragon, if you know, you know. Pero Black Widow, itong map number 1 natin, actually picked by BaiSha Gaming. I mean, I actually love na talagang na-point out din natin ito kanina na if ever makuha to ng Arcilla yung Mexico, talagang there's a huge probability na baka rin talagang manalo sila doon. And that is BaiSha Gaming blocking that map out already. Pero yun nga, it's gonna be Ankara ang pinili ngayon ng EKINGZERO-eSports. It's gonna be Black Widow, Ankara for the second map. And on to the side naman dito nga ng Arcilla Gaming, at least yung last na tournament nga dito ng Arcilla, they won that map. But, in terms of scoring, malapit lang sa side nga ng UM which is 10-8. Yeah, for sure. And I would expect galing dito sa BaiSha Gaming na probably ibaban nila yung Eagle Eye 2.0, fully knowing na may experience yung Arcilla pagdating sa mapa na yun. And, ayun nga, just like how I said, yun nga, right on the money pare. So, kung ako yung Arc dito, ibaban ko na yung compound. Kasi, granted, I think yung compound is perfect para sa kanilang playstyle, so methodical, setup heavy na team, no?
BaiSha Gaming pa rin yung usapan. They're the ones who kind of came up with yung mga setups natin pagdating sa mapa ng compound. So, do you really want to go up against the master tapos i-testing nyo kung gaano ba kataas yung level nyo pagdating sa mapa na yun? Port and compound talaga matitira nga dito. It's gonna be compound ang ating next ban right now. And designer map, it's gonna be port. May kita nga natin. Itong 3 maps na to, ano ba yung mga pwede nga nilang ipakita? Lalong-lalo na this is their, kumbaga, first and last na laro nila to eh. Itong 2 teams na to, first and last, basically, pwedeng ganon. Which is, if ever matalo ka dito, your first match is gonna be the last one as well. Kasi single eliminations lang to. So every round, you need to make it worthy. Every round, kailangan talaga all out nga tayo. So we're gonna get to see if sino ba ang manalalo. BaiSha Gaming together with Arcilla. Pero right now, in terms of predictions, di ko tayo magkakaroon ng predictions kanino ka. Feeling ko 2-1 ako para dito sa Arcilla. No bias, of course. I mean, Black Widow medyo iffy. The last 2 maps, especially pagdating sa mapa ng Port, kaya-kaya ng Arcilla. Feeling ko, I mean, Port, that's their best map, man. Yeah. Naniniwala ako sa confidence na meron ngayon ng Arcilla, of course. Kumbaga, walang kabayas-bayas, syempre dito tayo sa Pilipino. I mean, nandito tayo para mag-Filipino pride. Alam naman natin yan. Kung tatanungin nyo, mga tol, nandito kami sa China ngayon. Oo nga, nasa Shanghai tayo nag-Filipino pride. Yun nga, nag-Filipino pride nga tayo ngayon. And if ever na nananalo mong BaiSha Gaming, andito kami para mamutol ng mga kable. Puputulin natin yung mga kable ng mga yan, pero yun na nga, di ba? Speaking of performance and pwede natin sabihin na experience, I mean, yes, BaiSha Gaming, they have it already. But for Arcilla eSports, meron nga rin talaga sila niyan. Pero yun nga lang, makikita nga natin kung ano ba yung energy na ipapakita nga ni Cetra nga dito. I mean, yes, open yung thought na baka kabahan, baka talagang mag-wild out or up to him kung ano ba talaga ipapakita niya. Pero for me, we are more than confident na talaga magpapakita talaga si Cetra dito na there's a reason kung bakit ako nandito ngayon sa Arcilla. Yeah, and it's an interesting dynamic no para dito sa Arcilla. Considering na last year dun sa SGJ, obviously si Yobib had to pick up the sniper para mapantayan nga nila yung mga teams dito sa China. So, gonna be interesting to see kung makikita natin yung double sniper setup galing dito sa Arcilla, considering yung kanilang defense is yung kanilang main point talaga pagdating sa kanilang laruan. Yung kanilang GR side is one of the best dito sa arena natin. So, hopefully makita natin yan today, especially pagdating sa mapa ng Port. Port is the most important GR side sa lahat ng mapa dito. I mean, lalong-lalo na sa side nga ng BaiSha Gaming dito. If ever check naman natin mga stats dito, they're actually trying to lean on dun sa GR side din nila. Same goes with the other players nga dito sa Arcilla eSports. But at least, onto the players right now, it's just them na, kumbaga, it's make or break eh. Kumbaga, every round na kailangan talaga all out talaga, every minute na talagang, kumbaga, if ever meron kang ilalabas na 100% na lakas dito, ilabas mo na yung 101 nga. Kasi once natalo kayo dito, it's over. Ano na to? Kumbaga, bakasyon. Bakasyon, basically. Yun na yun. Pero syempre, lahat naman tayo talagang gusto pumunta nga sa Riyadh. Syempre, for EWC and of course, just to get that big chunk ng ating championship prize. And for sure, it's gonna be a big upset dito ngayon sa hometown nila sa China. Talagang mga nanalo nga dito yung mga Pinoy. Pero in terms naman sa Filipino pride na nakikita nga natin ngayon, everyone has to really proud na makakita rin syempre ng Pinoy dito. Ilan lang yung teams dito? 8. 4 sa China, 2 sa Vietnam, 2 sa Pilipinas. And with that, masaya tayo na merong Pilipinas talaga dito. Of course, man. I mean, any tournament, any international tournament to be specific no, na included dito is really good. Whether or not kung pangit or maganda yung results, as long as it is experience na napupunta dito sa mga players natin, especially considering no, kung gaano kabata yung mga players na sinesend natin dito. I mean, Ubek, Kano, barely turning 15 as yung mga ibang players dito ng, may kita mo pa lang sa picture min eh. Batang-bata dito yung Arcilla eSports. Pero yung pwede kong tawagin dito sa Arcilla, they are young veterans. Young veterans. Young veterans kasi sobrang tagal na nilang magkasama dito with the exception of Zetra. And they know each other so well. Kaya pagdating talaga sa calling, no, etong si Kel R, sobrang smooth ng kanilang communication. Walang away, no nothing. And I mean, if you have an attacker kagaya nga dito ni KSA, no, who's just willing to go in, willing to be the distraction para dito kay Yobib na gumawa dito sa mapa. But then, do not underestimate itong si KSA. Hindi lang siyang bait na player dito. He can also provide some strong entries
para sa Arcilla eSports. I mean, everyone really performed ng mga past tournaments nga nakikita nga natin ngayon, lalong-lalo na yung mga nangyari nga last year. I mean, yes, in terms of tournament, CFPL, tuloy-tuloy nga dito ang BaiSha Gaming. Pero I wanna talk about BaiSha Gaming naman ngayon to the fact na talagang kumbaga sa group stage sila, nagwala sila dito. 3 beses sila natalo. 2 sa AG, isa sa EDG, and yung seed nga nila is actually second place sila on top of KINGZERO Club. Pero pagdating naman dito nga ngayon, it's just them trying to stay alive. Performance-wise, top-notch pa rin nga dito. Pero I wanna go back as well doon sa nangyari nga last year, which is yung CFS Invitational 2024. I mean, yes, wala si Lie tsaka si YDSS, wala pa nung time ngayon. Pero nung pumasok sila, the addition of Lie and YDSS, mas lumakas palalo yung BaiSha Gaming. For sure. I think yung roster na kasama sina Baby at that time, medyo nag-taper off na rin yung kanilang level ever since yung kanilang panalo from last year's tournament, yung CFS 2022. And wala parang di ko naman masasabing nalaos yung mga ibang players kasi considering si Baby on the older side of things and si Una na medyo sa older side. Medyo older na rin pagdating dito. And it's kind of nice na may breath of fresh air para sa BaiSha Gaming. Obviously si YDSS naghahanap ng opportunity. Galing din sa E-Star, also having experience, I think around 6 months lang doon sa AG. Obviously didn't work out. So meron din siyang experience sa top team. Si Lai, very, very young player, man. Galing pa siya dun sa Team World Elite na ngayon ino-occupy ng isa sa mga ex-players dito ng BaiSha Gaming na pinalitan rin na si CZY. Medyo masakit kasi considering CZY is also one of my favorite players, pero feeling ko this version of BaiSha Gaming is strong, pero it's not as strong as yung generational na run na ginawa nila 2 years ago. Pero we're gonna get to see that, of course, kung ano ba yung magiging run ngayon ng roster na to for sure. Pero I actually checked some VODs, of course, na hindi lang, I mean, yes, Xiao, with the main sniper nga dito sa side nga ngayon ng BaiSha Gaming, there are chances na nakikita nga tayo ng double up setup together with Xiao and Lie. So, there's a lot of changes nga na pwede nga nilang ipakita. It depends on the map as well. So, they have these variations na talagang pwede nga gamitin nga dito. And Xiao and Lie together with a double up, it's actually really deadly for sure. But at least on these games right now, once again, it's gonna be Black Widow. I mean, in terms naman sa win rate nga nila, Blackness, a lot. Napakalaki, 87.5% together with a 30 nga rin dito sa side nga ng Global Risk. Pero in terms naman playing here in this map, at least for Arcilla, masaya tayo, basta pa nag-BL side sila. Yun na lang yun. I think yung pinakamalaking problema talaga dito ng Arcilla, whether or not they can control itong LA. And if they can lock down LA, that actually limits so much opportunities para dito kay Xiao na gumawa gamit ng kanyang sniper. Pero yun na nga, papasok na yata dito sa LA. Speaking of the devil, pare. Dire-diretso sila mga tropa, pero ito na nga si Elvin dito nakapitas na ng isa, which is si N9 right now. Pero Elvin wrecking havoc already, at least putting it to a 4 versus 3 lamang na agad ng Arcilla. Grabe, napaka-Pinoy ng solusyon nila dito sa LA. Gusto nila kumuha ng LA, sige, labanan natin dito. The aggression is here already. At least pinapakita nga nila na talagang, I mean, yes, yung other players nga dito sa Arcilla, first time nila, which is si Cetra, pero lalong-lalo na with that, yung double up setup nga nakikita nga natin dito, Yobem and Cetra, being that double up na hawak nila ngayon, making it a harder time ahead nga dito ng BaiSha Gaming for them to push in. Yeah, I mean, ito yung advantage, no? If you have the most mechanically gifted player in the country, dun sa roster, no? Si Yobib, a Swiss Army knife, I mean, M4, and yung sniper kaya nang kunin. I mean, what can't he do, pare? I mean, at least in terms of variations, meron din talaga ipapakita nga dito yung Arcilla. Pero right now, it's gonna be A. Mukhang mag-A long ata sila ng mga tropa. Pero kaya lang, KLR just waiting patiently onto the corners right now. Pero meron naman sila dito follow-up together with Cetra. So this is gonna be really deadly if ever pumasok na sila 577 together with Lia as well. That is a gunfight. That is a shot being taken down by 577. But at least, si KLR yun nga, wala silang idea at someone's actually waiting for them. But Xiao and Lia winning that team fight 2v1. Sayang yun. Sayang na sayang yun. If Zetra got one more kill dito sa LA, this would have been a done deal. KSA na leg, Xiao will take him down. I mean, the way that defense works para dito sa LA is connected si Keller and connected dito si Zetra. Yung synergy nila dapat
dalawang players ay napaka-perfect. Kaya nakita mo kanina yung idea, the flash towards LA na napaka-deep pa nga ni Zetra out in the open. Problema nga lang, they didn't get that first kill. Ang ginawa ng BaiSha Gaming dito, nag-push and pull sila eh. They pushed, namatay yung iba, they pulled away, then pagkabalik nila, doon nila naubos agad yung Arcilla. Pero yun nga lang, first blood onto the side of Yobib right now, and it's just in defense dito ng Arcilla. Tinatry nga nila magpatibay pa, pero yun na nga mga tropa, kaya dito kapita sila isa Elvin as well. Pwede ito ang 3 vs 3, somebody's tag, and that is 577, trying to win a team fight, pero ang importante, si Elvin with a 2K. Yun nga, nakababa pa nga yung C4 dito sa S. So, wala munang gagalaw galing dito sa Arcilla. They're probably just gonna play around the C4 being dropped down. Actually, iiwan nila yung C4, which is not a bad idea kung gusto nila ikutin yung LA, which is a more important part dito na mapa natin. Yeah. And 577, kukunin na lang yung C4 dito. KSA playing the bait position dito sa high mid. They're so deep right now in terms of this positioning. Maganda yung location nga nila in terms of information. But yun na nga, KSA together with the other players of Arcilla, which is si Elvin. I mean, yes, super low na yung HP nga nila. And it's just the timing yung kailangan nga nila makuha nga ngayon. And with this information, huge information nga na nakukuha ka nila ngayon, they have an idea already kung saan din ba talaga pwede pumunta nga ngayon ng BaiSha Gaming. 2v2, once again, they have enough time for them to plan that C4 and it's gonna be A. Papasok sila and with this retake na gagawin ni KSA and Elvin, magsisimula na. N9 though, yun na nga yung sinasabi ko. KSA, you're gonna have to be careful about that repeat galing kay N9 dito sa BS. And 577, spotted na nga si Elvin dito sa rampa natin. I mean, ito they're super low. They're super low in HP. So all they need to get is just a one tap for them to take down each and every one dito sa nga ng BaiSha Gaming. They tried so hard, but it's just BaiSha Gaming with the experience, with the performance. Really top-notch for them though. I mean kanina yung round 1 nga, push and pull, yes nangyari. Pagdating sa map, pagdating sa round 2, medyo nagbago na rin talaga. Kumbaga, in terms of variation ulit, pabago-bago rin talaga ginagawa nga ng BaiSha Gaming dito. Pero with this aggression, ginawa nga ni Cetra, one tap to the head, second down, one already. Pero hindi lang isa, makakadalawa pa. Pero babawi pa ata siya if ever talaga makakakuha si Cetra ng isa pa. Yun nga, mapapabalik sila dito, fully knowing BaiSha, respecting the amount of M4s na naandito sa side ng Arcilla. Hindi ka pwedeng tumayo dito sa kahoy na kahon. Patay ka talaga dun, that's for sure, if ever you do try to hide there. Pero kakalma lang. I mean, they got the first pick. Classic Arcilla. Let's peel back, play the numbers muna tayo dito. Xiao waiting patiently dito lang sa may gitna mga tropa, pero ang tanong ko talaga magpapakita dito yung mga players nga ng Arcilla. All they need to do is probably get a utility zone for them to smoke out this area, but right now it's gonna be B. Mga papasok na rin sila, pero nga ng KSA nagpakita at least yung play dito na 577, matatamaan ba siya? Yun ang tanong. Xiao catching one, at yun na nga, nakita sila sa may gitna, pero the rotation is here already. I mean, look at that, that is KLR together with Cetra trying to go on, trying to get that defense up, punta nga dito sa B, pero nga ng 577, one tap to the head onto KSA, but marami pa. 577 leading the charge already, trying to take down Arcilla one by one. Yun lang. Walang pa ng buhay dito si Cetra. It's an El Clasico B-side take. 4 players in B, 1 player in short. Drop down dito sa RS. And Elvin na lang natitira, the sole lurk ng Arcilla. But unfortunately, ang ganda na ng delay ni KSA dun sa B-side. Hindi lang nakakuha ng isa dun si Keller, unfortunately. And si Cetra, hopefully sana, he would have gotten a kill galing dun sa bintana. Unfortunately, hindi sila nakatama in time. I mean, lalong-lalo na yung delay din na ginagawa nga ni Xiao dun nga sa mid, di ba? I mean, you have the chance for you to go na dire-diretso nga na doon. Pero nung nakapatay si Xiao doon kanina sa may RS nga, it made Arcilla na talagang, ano ba, may tao pa ba dito? Or we're gonna use our abilities right now? Pero hindi na talaga mangyayari ngayon because it's just BaiSha Gaming trying to go all out with a 3-0 score already. At oras na para manalo ng mga Pinoy ngayon. Tapos na yung warm-up. Ito na yung warm-up nila. 3-0 na. Okay, Arcilla. Next round kayo na. Ayun na. And the fact na, I mean, Xiao activating early, you don't want that kung kayo yung Arcilla. I mean, Lai as well having a hell of a game so far. And ngayon, depensa naman para sa Arc. It is gonna be a 1-1-3. Wala masyadong presence dito sa short. I think gusto muna nilang iwasan yung mga early BS fights natin dito. And, ayun nga, maybe gusto lang nilang saluhin
ang opensa dito ng BaiSha Gaming. But as you can see, that is a really deep na information already nakukuha ni Elvin ngayon. Just trying to get to see kung saan talaga pupunta ngayon mga kalaban nga nila. And with that smoke, at least medyo mapipigilan lang din, madedelay lang din talaga yung mga players nga ng BaiSha Gaming dito if ever talaga mag-A sila or whatsoever. But I really love the stack as well na ginawa nga ng Arcilla dito on to B. It's like they know kung saan din pupunta nga dito yung BaiSha Gaming. But problem is, mukhang sa opposite side naman talaga. Pero yun na nga mga tropa, si Elvin at least sabi niya may tao dito mga tropa, hindi lang isa kundi tatlo pa nakikita niya. Grabe, kailangan na highlight dito. Galing dito kay Zetra. All the way na nandito sa rampa. Dalawang grenade pumasok na dito sa A site. Nakatago lang sa Ter. Pero yun na nga, Zetra. Another kill on the board para sa kanya dito. Kaya pa makukuha ng tatlo. Missing. Cold not hitting in time. Pero yun lang, Yobib nakaisa pa dito kay YDSS. Elvin hindi makakakuha ng kill. And it's a 3v2. Napakasayang low na yung dalawang players. Grabe kasi sobrang timing ngayon. Medyo nag-isip nga ano ba talaga mag-pistol lang ako o talaga mag-sniper ako. Bahala na. Pero yun na nga, dumating tayo sa punto na point of no return. Kumbaga, muli ito 2v3. 577 is low. So this is the start of something new for the side of Arcilla eSports na talaga makukuha nga nila to. Less than a minute left in the clock right now. Medyo sobrang deep na rin ni KSA nga dito. Together with Yobib, nakitang-kita na rin niya kung nasa talaga yung C4. But right now, it's just BaiSha Gaming. They need to move like a machine. Kailangan nila dumire-diretso dito kasi yung oras unti-unti nang nawawala at maganda to sa Pilipinas. Nako po. I mean, the C4 is also down dito sa S. And Xiao, yun lang. Nako po, KSA, good strategy galing dito sa Arcilla, covering yung LA and yung S. So stuck dito yung BaiSha Gaming unless umikot sila ng malayuan, pero nakuha na nila yung C4. They need to kill 577 quickly. Si N9, also a threat pagdating sa clutch. That is a big sandwich yung pinakita nga dito ng Arcilla eSports right now. But 577 again, medyo laso na rin. Si Yobi pa nakuha. Pero tiwala kay KSA mga tropa, 1v2, malay mo makuha niya. And in terms of him, he needs to play fast as well. Yung oras nawawala na. Half in time, just go. Sasabog na, pero KSA once again with a flick, time to take down one. But it's all up to N9. Can he get that clutch? Meron pa siyang oras, pero si N9 nilalaro lang din talaga si KSA. Paikot-ikot lang. At yun na nga, nagpaparinig, trying to play the time already. I mean, yes, Elvin nakuha, pero may oras ba? Wala! 4-0 already. It's just BaiSha Gaming pa rin talaga makakakuha. As a Filipino, sadly, yeah. Medyo malungkot, but at the same time, ang ganda ng ginawa din ni 577, no? Na-recognize na okay, 4 HP ako dito, kailangan ko gumawa ng play, kailangan ko lumabas ng window A, kumuha ako ng kill dito sa mid, and na-caught dun si Yobib. Hindi siya makalaban pabalik din eh. Naka-sniper siya, if you miss the quick scope, cooked ka na pare. Yun na nga, kumbaga you really need to hit your shots, and if ever nag-miss yung first shot mo, you're dead for sure. Pero magpunta nga dito ngayon sa A mga tropa, dito lang sa may A long, may tao ba? Okay, wala. At least si Cetra medyo malayo. Literal, nandun siya sa may default area for him. If ever meron mapapasok dito sa A long, at least andun siya nag-aantay pa. And ito ito yung pagkakaiba ngayon sa playstyle ngayon ng Arcilla onto this round, on this specific round. Medyo lahat sila mukhang nag-antay lang. Nag-back lang sila. Walang naging aggressive. And with this, mag-iiba ba ang score natin? I would want to see more risky plays, no? Galing dito sa Arcilla, at least to try to get some map control, kagaya na ginagawa ni KSA ngayon. Nandun na siya sa B. Waters confirming na walang tao dito sa B site. So, LA na lang. Yun na lang yung madadaanan dito ng BaiSha Gaming. And I think they have a slight clue. Zetra with a good nade. Nasa kamay niya yung sniper. Naka po, smoke na nga dito sa LA rampa. Nakadaan na dito yung BaiSha Gaming sa tren. Pero Elvin, first kill para sa kanya dito. YDSS nasa ilalim ni Yobib. Yobib missing the quick scope. Elvin nakakuha pa ng dalawa dito. And it's a 3v2 all of a sudden. Good defense galing dito sa Arcilla. 2v2 onto this game right now. At least Arcilla bumupuso pa rin talaga sila. Medyo nagbago din talaga yung mga ginawa nga nila strategy dito mga tropa. Pero yun nga, wala silang idea at all. Meron palang tao nga sa long A. And that is KSA! Sobrang sayang nun. They tried to back away. They tried na hindi nga nila kunin yung space sa mga kalaban nga nila. Pero ang problema, na-push pa rin sila sa mga sarili-sarili ng site ngayon. And with this, paano kaya yung gagawin nga ng Arcilla eSports? I mean, ito you have two choices eh. Don't give the space onto BaiSha or just let them give the space and retake na lang tayo. They did that ng iba't ibang rounds, pero BaiSha pa rin ang nakakakuha ng puntos. To be fair, no, BaiSha Gaming, isa sa pinaka mahirap na team ang saluhin yung kanilang full force na atake, no? So, ayun nga, kagaya na sinabi ko kanina, I really want to see more risky plays siguro galing dito sa Arcilla. Try and take more map control away galing dito sa BaiSha Gaming. Pero wala ngayon min eh. As in, depensa on depensa talaga. Gusto talaga nila makahanap ng kahit isang round muna bago sila gumawa ng ganun.
That's true. I mean, in terms of map control, they have, actually kahit magkakasama nila ngayon, kumbaga they have this global map control eh. Alam nila kung saan mapupunta yung mga kalaban nila eh. And in terms of Arcilla, medyo nagpa-back away nga sila. Kumbaga, kanina tinry nilang labanan, pero ngayon, inantay lang nila yung mga kalaban nga nila na pupunta sa kanila. Pero ito na nga mga tropa, lahat sila nasa gitna, maglalaban-laban na nga, yung bullets nandito na, nagkakabawasan. Yes, and in terms of HP, lumalamang ang Arcilla so far. Yeah, Yobib getting tagged up a bit. Bumalik na siya on the M4, his signature weapon dito pare. So Zetra the only one on the sniper dito sa Arcilla. So it's a lot more of a heavy A defense considering na nasa waters dito. Si KSA, a bit of a risky position, no? Pero kung makikita nga dito si KSA, wouldn't be surprised kung tatakbo na lang yung BaiSha paloob dito ng B site. Pero tamang slow play lang galing dito sa BaiSha, man. A minute on the clock. I mean, the timing is here for the side of BaiSha Gaming. Yes, and it's gonna be long A na rin talaga ang gusto nga nilang puntahan ngayon. The C4 is here together with the utility play na rin talaga. Pero yung mga ibang players nga ng BaiSha dito is just trying to check up short. And if ever, na itong setup na to, that's gonna be really deadly. If ever talagang they really want to bombard Arcilla na with all these flashes, utilities, and everything right now, with all the flashes, at least Zetra catching one together with N9, at least wala na siya ngayon. Pero speaking of bombardment, ito yung mga flashes nga nila together with all the nades. 577, Wadi says catching one. Ano ito ba? Ito pa yung isa. Yobi pumupuso pa. 2v3 sneaky. Arcilla baka naman. Ito na. Ay, yun lang, Elvin. Ang ganda na ng laso niya doon. Pero KSA nakuha ng dalawa. Pero Sao with the clear. Ang ganda na ng spot ni Elvin doon. Hindi na siya nakita. Pero yung lason pa ang nalason dito. Kumbaga, puso eh. Puso na lang to, men. Puso na lang talaga. Pag binaliktad yung score, Arcilla yung mananalo eh. Tama. Yun na lang yun eh. Hindi, puso lang to. Kumbaga, warm up lang to, men. Warm up lang to. Itong 7th round sa atin, tinan mo, di ba? Yung dito catching 1, 5, 7, Milano, wala pa rin Sonia. Makabawi pa. Not just 1, but 2K already. But here we go. Punta ito ang 3 vs 4. BaiSha Gaming, yes, sila yung may lamang. Pero Arcilla, at least tuloy pa. Elvin with a 2K. Lahat nung nakita niya, ubos bigla. Yeah, magagather na lang yata dito yung Arcilla. Pero Keller, lumalaban pa dito kay YDSS. Not the best decision to do so. Gusto ko na lang sana makita yung Arcilla na isa-round yung C4 dito. Yeah. Para at least may guaranteed sila na safe play. Oh, pero si Xiao, man. I mean, 9-2 so far. Oh no. And activated. Yun lang ang sinasabi ko. Xiao, when he is hot dito sa mapa na to, pare, mahirap talaga pigilin. Xiao mga tropa. Siyempre talaga makakuha nga dito on that first kill. At least you got the C4 coming in from Xiao right now. And with this aggression na pinapakita nga ng BaiSha Gaming, walang choice ang Arcilla for them to do a hyper rotation all the way to A. And that is the thing na rin ginagawa ni KSA together with KLR. I mean, in terms of HP, lamang ang BaiSha. Pero puso lang mga tropa. Malay mo si KLR. Kumbaga last on plays. Wala silang idea at all sa position ni KLR. Literal na nagkikita. Literal na kumbaga konti na lang eh, ulo lang yung makita dito, may isang mamamatay at yun na nga masasabi na natin ngayon. KSA trying to live up with his name. At this C4 being planted already. That is the wall band connecting. Puso lang, tinapos yung handgun mga tropa, pero finally, KSA with a win, with a kill. 6-1, ito na ang simula. Grabe partida, lugi pa si KSA dun sa mga kahon. Naka AK-47, not the best wallbang weapon. Nako po, natalo pa rin sa dun. Pistol lang sa kalam. Pistol lang sa kalam. Eto na. Grabe. Isipin mo, nanalo lang ang Arcilla, time out agad. Pero Arcilla time out. Pero yun yan, we gotta buff the script a bit. Pero yun nga, time out para dito sa Arcilla. Tamang usap lang muna between the boys at the moment. Ito, Sneaky, tanong ko. Kung ikaw yung Arcilla, ano yung next na gagawin mo para matalo mo ang BaiSha? I would do the exact same thing yung ginawa nila ng first round. Yeah. And then see what happens. Kasi maganda na yung ginawa nila ng first round. Tamang nagbintis lang talaga si Zetra at si Kellar nung time na yun. And I want to see more aggressive map control galing sa kanila dito. I want more LA fights. I want more B Waters fights galing sa kanila, men. Kasi yun talaga yung magpapapigil dito sa BaiSha Gaming. The reason why natalo yung BaiSha Gaming sa King Zero on this exact map is si XN was so annoying dun sa mapa na yun na lahat talaga tinitake na wala siyang pake sa nararamdaman ng BaiSha Gaming nung time na yun. Kumbaga, make yourself unpredictable. Yeah. Parang may iwasan, try mo talagang iwasan yung pagbasa. Kasi sobrang galing magbasa ng mga Chinese teams. Yeah. If hindi ka mabasa ng Chinese teams, ayun nga, that can happen.
mas magaling ang Pilipinas, pre. Grabe. Hindi. Tamang-tama naman Oo, yan. mas magaling ang Pilipinas, pre. Pero ito na nga for the side of Arcilla eSports. Pero syempre, I will agree. This is sinabi nga nung pinakita nga din ng Arcilla sa map 1, sa round 1 rather, na talagang everyone from the side of Arcilla really push long A. And with that, let's start from there. I mean, push and pull lang din naman ang ginagawa nga ng BaiSha Gaming. Hindi just waiting for the aggression din ng Arcilla. Yun din yung mahirap eh. They're ready as well. Doon sa pwedeng gawin nga ng Arcilla ngayon. But in terms of utilities, that is a flash coming in from Arcilla. At least isa tinamaan, pero nga lang, Xiao again with the first kill. Oh, Yobib. Oh, bakit siya dyan dumaan? Not like this. A is gonna be occupied dito ng BaiSha Gaming. Hindi niya alam na nakaboost dito si N9. 577 getting si Elvin, KSA at Keller na lang natitira. Grabe. Nawala na lang sila bigla. The heavy utility play na ginagawa nga dito ng BaiSha Gaming started off with that utility play na, I mean, yes, yung mga players nga dun sa long A wala na nakita. And bigla nung may nakita na sila, bigla silang nahuli agad ni Xiao. And with all the mishaps in terms of positioning and yung superior utility play lang din talaga na ginawa nga ng BaiSha Gaming dito. Number 1 reason for them to win out that round. Yun na nga, and pahirapan as well. Yun yung sinasabi ko, yung isa sa mga win conditions kung gusto mong talunin itong BaiSha Gaming ay palamigin dito si Xiao. Kaso, he's the opposite of Cold Bare dito sa mapa natin, unfortunately. Kumbaga, hindi lang siya hot eh. Nagbabaga siya. Nagbabaga na siya, pare. Medyo mahirap nga to, pero yun nga lang, malay mo talaga magawa pa rin ng paraan ng Arcilla to. I mean, yes, 7-1, pero open pa rin yung thought na makabawi nga sila. Pero ang tanong kung paano, Yobib together with Seta trying to get that aggression on. Pero nga, YDSS is here. One tap to the head, just ko nahuli pa sila. That's so cheesy. Oh my God, headshot pa. At yun na nga, Napaka-cheesy. winawallbang na lang. At nahuli pa yung isa. Presented over again with N9 as well. This is the superior map control na meron ng BaiSha. Yun na nga, and they're all over the map, pare. Isa-isa sa natatalo dito ang Arcilla pagdating sa kanila map control. Zetra has to go for something risky, pero si Xiao taking him down. Mas madami daw X sa kanyang pangalan, so he is superior at the moment. So 2 versus 5. Let's see what can happen. Arcilla, Elvin at Keller, familiar situation na to para sa kanila dito. The problem is for the side of BaiSha Gaming, wala pa silang bawas kahit piso. Kahit piso wala pa. So this can be a really difficult round for the side of Arcilla. Pero mali mo talaga magawa nga nila ng paraan. Pero as you can see for the side of BaiSha, it's just nasa outskirts lang sila. Hindi talaga sila nagpapakita nga dito and wait for the perfect opportunity for them to take down Arcilla 1 by 1. And that is actually really working for the side of BaiSha Gaming. Kumbaga, namimingwit lang sila eh. At nahuhuli nila agad ang Arcilla. Pero doon sa positioning ngayon, for the side of Keller, wala silang idea at all na meron pang tao nga dito and just waiting for them to plant that C4. I spotted si Keller, man. I mean, pixel ng kanyang M4 lumabas dito. So Xiao's already holding an angle. Pero si Keller pa kayo mananalo doon. So it's a 4 versus 2. Keller getting 2. 1 versus 3 para dito kay Elvin. Let's see what the lurk can do para dito sa Arcilla. Napakahirap ng posisyon na to. Window A para lumabas, nakatutok na agad si 577 and that is done before it even started, pare. 8-1, BaiSha Gaming have the full read dito ng Arcilla. And kagaya nga na sinabi ko, I don't mind yung first round strat. Unfortunately, BaiSha meron na silang basa dito sa Arcilla and I feel like na-expect nila na merong LA fight na mangyayari. Tignan mo naman yung kalaban dun ni Keller or ni Yobib dun sa long. 5. It's like they know what will happen for the side of BaiSha Gaming. They tried na talagang labanan din. Magbamba out nga dito, push and pull. But at least huli sila isa-isa. Pero pagdating naman dito sa second half, mga tropa, this is a kill coming in from YDSS taking down Yobib. And with this, it made Arcilla talagang mas difficult take pa sa kanila to the fact na nasa kanila na itong side nga nito. And with this, kulang pa sila ng isa. Paano na yung gagawin nga nila? But right now, for the side of Arcilla, it's just, if ever they're gonna do the same thing that BaiSha did a while ago, siguro may tsansa. May tsansa, that's for sure. Pero ito yung sinasabi ko kanina, no? Nung first half pa lang, nung naandun pa sa GR, itong Arcilla, dapat hindi kayo takot kumuha ng map control. Tignan mo naman yung ginawa dito ng BaiSha Gaming. Pushing waters, wala na silang access dito sa B-site unless na dumaan sila sa mid. Tignan mo naman sino nakabantay doon. 577, they're ready for everything itong BaiSha Gaming. Together with as well, na talaga nag-aantay lang din towards this, I mean, papunta nga dito sa B, but right now for sure, they have no idea at all. One pick-off is all they need for them to get that access on to be together with mid as well. Pero utility play is just if ever A, okay yung A sarado na. Huwag na tayo pumunta dyan. Kung alam nyo lang talaga nandiyan yung mga kalaban nyo, okay, hindi na tayo talaga
magbabalak na pupunta nga dun sa kabilang site. Pero pagdating naman dito, pickoffs, yun lang yung nasa isip ngayon ng Arcilla. It's just all these contact play as well that they need to do. Less than a minute left in the clock right now. And with this, there's a big chance na talaga magbinga tayo. Pero hold that thought. That is Leah waiting patiently. And with this, dalawa ang katapat mo. Walang malakas sa dalawa. Yun na nga. And I mean, they can't go into the B site and hindi nila ma-confirm kung meron pang tao na nasa loob ng B site. Gusto pa nila makakuha ng isang kill dito. Keller looking. Pero 577 na dito sa Ramba ng mid. Zetra with the help of KSA getting that one. Pero tignan mo naman, Arc, this is some good macro galing sa kanila dito. Hindi pa sila nag-commit. Problema nga lang, nag-push si YDSS along. Map control ang nasa isip din talaga ng BaiSha Gaming dito mga tropa. At yun na nga, bigyan na sila nahuli bigla. Pero ngayon, 1v2, there's a huge chance that Kerala talaga makakuha nga nito mga tropa. They have enough time for them to plant that C4. N9 is here, waiting to get YDSS onto long. And this is actually the big sandwich play na gagawin din ng BaiSha Gaming. I mean, yes, okay na eh. Nagkakamatay na pagpunta sa B, pagpunta sa mid, okay na. Pero yun nga lang, pagpunta dun sa A, Diyos ko, ang tayo pang kalaban. And dun sa huge flank na ginawa nila YDSS, that is big. Yun nga, kumbaga nasa step 3 na sila ng execute, tapos nadapa sila bigla, unfortunately. Pero hindi nila in-expect si YDSS na lumabas dito ng long, honesty. Yeah. Pero feeling ko lahat ng information na nakuha ni Lai, galing doon sa initial B push, nakita niya, okay, sobrang daming tao dito, pwede kaya mag-push ng high mid galing dito sa LA. And it's a freebie basically para sa kanila dito. It's like a mid to A na talaga nangyari nga ng ginawa nga ng Arcilla nga dito. I mean, 9-1 already. For the side of BaiSha, kung ako yung Arcilla, pare, puso lang to. Puso lang? Puso lang to, men. Hindi pa naman 10 eh. Oh, hindi pa naman 10. Yun na lang yun. It's just that one round ang BaiSha nga dito for them to get this. But at least, for the side of Arcilla, yun na nga yung sinasabi, diba? I mean, if ever kayo nang mamain dito ang BaiSha, mamamain nyo. Pero, the second step there is you need to win the gunfight. And the fact na 9-1 na yung score natin dito, this puts so much comfort para dito sa BaiSha na kahit anong gawin nila for these next 5 or 6 rounds and they're still gonna be ahead dito sa match point. So, mas magiging unpredictable yung mga pating dito, pare. I mean, there's a reason kung bakit pinili nga ng BaiSha itong mapa na to. Of course, in terms naman sa score, talagang kitang-kita na natin yan. 9-1 already. Pero yun na nga, map control, may nagpa-flank ba? Okay, wala. Pero si Xiao Xiao, medyo super deep already here in long A. But right now, medyo nag-step back lang din yung BaiSha Gaming, which is yung ginawa nga ng Arcilla kanina. Pero with this 2-1-2 split that BaiSha is actually really doing, crossfires, I mean, yes, sobrang open if ever be. Pagpunta naman dito nga sa may mid, it's actually YDSS versus UBEC ang magiging labanan nga dito kung magkikita nga silang dalawa ngayon. But it's just Arcilla just taking every time, all the time in the world for them to take down one. Pero in terms of aggression, pwedeng A, pwedeng B, it's all up to them. Yun lang. Hindi naging masyadong convincing yung fake dito sa B side. Napakalalim ni 577 dito sa B house. And feeling ko ine-expect na ngayon ng BaiSha Gaming, okay, A hit to 100%. Wala nang tao dito sa B side. Let's see what happens. Si Obib getting wallbang dito sa mid. Nako po, 3v5 na agad sa start ng round. Lai with the sniper. Hindi niya makukuha si Zetra on that second shot. KLR, mahuhulog pa nga dito. Si Zetra na lang natitira. And pati siya namatay na rin. 3K para dito kay Lai. And BaiSha with the first map. I mean, what a perfect ender for you to take down itong and for you to win that first map of the day. I mean, lalong-lalo na with Live waiting patiently. At pagdating nga dito, all they need to do is wait for the aggression, wait for the push na gagawin nga dito ng Arcilla. It's like, literally, Arcilla is pupunta sila sa trap ng BaiSha Gaming right now. Pero with his highlights, at least, no, sino kayo sinasabi nga natin kanina, at least they really tried their best for them to win out. Pero yun nga lang, in terms of performance, in terms of confidence, it's just BaiSha Gaming, they're really on top. Ito, tinry din talaga na pasukin and butasin ng Arcilla-eSports yung depensa ng BaiSha Gaming nga dito. And it's gonna be really hard for you to do that. Push and pull, strat, yes, they have this really deep lurks na ginagawa nga ng Arcilla-eSports, pero nauhuli agad sila ng BaiSha Gaming. Yeah, for sure. I think yung nangyari rin dito sa
Black Widow map natin, kagaya nga na sinabi ko, one of the win conditions dito sa pagtalo ng BaiSha Gaming ay palamigin itong si Xiao. Unfortunately, he was anything but cold dito sa mapa ng Black Widow, obviously leading the charge pagdating sa mga frags. At the same time, uminit din si 577 who's obviously, ayun nga, no, a really, really good anchor, but he can be aggressive from time to time. Kagaya nga na nakita natin dun sa last round, he was so deep dito sa B house na nagtapo ng nade dito si KLR, hindi sila na-convince dito sa B side. Hindi sila magte-take ng B side. Hindi nila pinasok agad to. Actually, speaking of utilities, I mean, lalong-lalo na if ever na talagang BaiSha Gaming nga talaga papasok nga dito on the first half, is just hindi na din talaga alam nga ng Arcilla yung gagawin nga nila. They don't know where to, kumbaga, sa sila titingin. Kasi they're just bombarding every set na talaga papasukin nga nila dito, and with the deep lurks na din talaga na ginagawa rin ng BaiSha Gaming. And it's just, we can say, on that map, there's a reason kung bakit nga talaga nila pinili yung mapa na yon. And doon sa next map nga naman natin, makakabawi kaya ang Arcilla? If ever there's a chance, sana ito na yon. Once again, single eliminations lang nito. If ever manalo kayo dito, you will advance tomorrow. If ever matalo tayo dito, talagang bakasyon na talaga yung makikita nga natin. Pero if ever naman, no, I mean, Cetra's performance, being his first international LAN tournament, yun makikita nga natin dito, not too bad. Yeah, not too bad. I feel like he was hitting a lot of shots dito sa mapa natin, that's for sure. I think yung naging problema lang talaga kung bakit nag-dip yung kanyang score is the role na piniplay na dito. At times, the entry sniper para sa kanyang team. Then at times, you know, medyo stuck siya sa isang side ng mapa trying to defend against 4. So yung mga sitwasyon dito ni Zetra, not the best para sa kanya dito, considering, you know, you can't take out 4 snipers, or you can't take out 4 players dito sa LA with 1 sniper. Siyempre kakasaka pa. So ayun nga, it's a good first stint para dito kay Zetra, but I want to see something better galing sa kanya dito. Gusto ko makita ng game na hindi mainit si Xiao and si Zetra yung magte-take over. We're gonna see that later on if ever talagang makakabawi nga din sila nga sa Ankara, to the fact na, I mean, yes, in terms of decision making, actually, I mean, you have the decision already na talagang patay na yung nasa harapan mo with a sniper, pero biglaan nagpalit ka talaga onto that pistol. Actually, mapapatay mo talaga isang player doon lang sa may long A kanina with a sniper. Pero it's just, kumbaga, andun na tayo sa oras na panic mode eh. Kung ano talaga malapas natin, yun na yun. Barilin lang natin eh. Wala ka ng choice eh. And if ever din talaga na in terms of really fast decision making, yun lang din talaga kailangan din na ma-improve ng mga players nga natin dito sa Arcilla. I mean, yes, in terms of experience, BaiSha Gaming, okay, given, lahat sila. Same goes with Arcilla. I mean, in terms of experience, ang dami rin nilang experience. Pero dito sa Pilipinas, not just that, they have this fair share of international exposures as well. And with that, they're really trying their best for them to take down one map away onto the side of BaiSha Gaming. Pero onto Ankara, I mean, yes, pinili ito ng Arcilla. There's a huge chance na talaga makuha nga rin talaga sila dito. Pero yun nga lang, problema, BaiSha Gaming, malakas din sila sa Ankara. Yeah, yun yung iniisip ko talaga na magiging trouble dito sa mapa ng Ankara. Obviously, nga, Xiao hot at the start of the series, and Ankara is one of those maps na gusto mo talaga meron kang napakagaling na sniper, especially pagdating dun sa A side and or sa mga mid-fights na nakikita natin. So, hopefully, ayun nga, Zetra stepping up to the plate. But at the same time, I want to see more galing dito kay Yobib, no? It wasn't the best game. Pero granted, you know, he was kind of almost stopping yung scoreboard natin dito, just right behind itong si KSA. But at the same time, alam mo naman yung reputation ni Yobib, no? He's gotta drop 15 or 20 kills para makita natin yung usual dito, pare. That's the pressure of being that good. Actually, talaga nag-perform dito sa Elvin. Talagang nagwala nga rin talaga dito nga sa mapa na to. Anything can happen pagdating nga sa game na to. And it's just, if it's your day, araw mo. If it's not your day, you need to force yourself na talaga maging araw mo to. Kailangan eh. Oo. Kumbaga, you have, hindi totoo yung nothing to win, nothing to lose eh. You have everything to lose nga dito. And if ever you winning this competition, sobrang laki na makukuha mo rin talaga, and having that slot onto EWC as well, that is huge for you. And a big boost sa career mo as a player and as a team as well. But with this, I mean, kumbaga, pwede natin sabihin na
hindi rin naman talaga lagi sila nagkakatapat nga dito for the side of Arcilla together with BaiSha Gaming. Gulat factor, yes, nandun. Starstruck factor, pwede rin siguro, makikita nga natin yan. Pero syempre, ito yung mga bagay na kailangan natin tanggalin sa utak natin. At the end of the day, pantay-pantay lang tayo dito for this competition. And for Ankara, sana makuha na nila. So sa lahat ng Pilipino dyan, utang na loob. Tulungan natin ang Ankara. Pupunta na ako doon. Punta ka na doon. Oh, tara, punta na tayo doon. 75 no. Punta na tayo sa Turkey, pare. Real quick. And try and see if we can do something dito sa Ankara. Pero Ankara, man, it's actually a very interesting map para dito sa Arcilla, considering the amount of times na nilalaro ng mga Pinoy teams. Ang Ankara, tignan mo naman, sino yung favorite sa mapa na to ng Ankara? I mean, Pacific, naglalaro ng Ankara, Team Secret, naglalaro ng Ankara, pati yung mga ibang Cebuano teams natin naglalaro ng Ankara. I gotta ask si Kuya Aris siguro if Fervid also does play yung Ankara mapa natin. But then, Si Sir Aris. merong si Kuis. Si Quiz. Si Kuis. Yes, si Kuya si Quiz. Aris. Oh, si Quiz. And ang dami ng reps ng Ankara pagdating sa Pilipinas talaga. Yung tanong talaga kung kaya nilang kalabanin yung Chinese na Ankara. Chinese Ankara is very, very different no kumpara sa PH ng Ankara. It's a lot more setup-y, a lot more, read heavy no kumbaga pwede natin tawagin. Pero yung gusto ko i-point out, I mean, if ever you're gonna compare CFPL to other tournaments, there are maps na hindi din talaga nilalaro ng mga ibang teams nga na CFPL. Of course, there's a new map as well na ginagamit nga nila compared to the maps na nilalaro nga rin din natin sa Pilipinas. Pero in terms of Ankara nga, last time na naglaro nga dito, of course, in terms of tournaments sa regionals nga, ang SGJ or ang Arcilla back then, ang kalaban nila UM, 10-8 yung score, not, kumbaga, in terms of them picking that map, malakas, kumbaga lahat ng players malakas sa mapa na yun kasi. Kumbaga napaka-standard na niya na everyone really shines pagdating nga sa Ankara. Pero ano ba yung X factor ng mga players nga dito ng Arcilla for them to take down BaiSha Gaming? Pero for sure, I mean for the side of BaiSha Gaming, there's a lot of things to consider as well if ever you really want to take down this team. Pero yun nga lang, I love that you pointed na talagang si Xiao rin talaga ang isa sa pinakalason pagdating nga dito. And the two additional players which is Nia together with 577. I mean YDSS rather. I mean with this, tulungan na lang natin sila, tol. Tulungan na lang natin sila, men. All we can do is cheer from this point. So, hopium na lang tayo dito sa broadcast natin. We have our own points Nasabi na natin yung points nga natin And yun na yun Kumbaga, kahit anong points sabihin nga natin dito, sila pa rin talaga ang tatapos at sila yung maglalaro nga dito. For sure. I really just hope na locked in dito yung Arcilla para sa map number 2, no? Considering na, ayun nga, there's also history yun nga, no, with their UBEC. I wouldn't say rivals, no? Halos magkaibigan na nga silang dalawa kasi lagi sila magkasama, no? Pero there is somewhat of a friendly rivalry, no? Considering, yung old era ng PH is already, passed behind us. It's not Pacific Macta dominating every single year anymore. Hindi naman yung SGJ dominating second place again. Medyo, taas na ng competition yung mga bata nagsi-step up na. But at the same time, with you being so young, no, hindi mo talaga may iwasan na there is gonna be times na you will not perform. Kasi ganun talaga kataas yung variance pag medyo bata yung mga players. Kumbaga, sa totoo lang, sakit sa ulo to sa mga coach For sure. Diba? Kung paano mo babasahin yun talagang if ever na nasa Chinese competitive scene, CF, in terms of CF, iba rin talaga rin yung kalibre na meron nga sila. Pero you guys, of course, I mean, if ever you're a Filipino, if you want to take down these Chinese teams, talagang parang ang laking addition na yun sa isang biodata. If ever you are a Filipino and you took down this kind of players, this kind of teams, it's a huge boost nga in terms of morale for you na papunta nga sa ating quarterfinals. Actually, sa semis na rin. Yung semis tomorrow, and without really kind of knowing what's gonna happen, lalong-lalo na in terms naman sa prediction, sa overall, Sneaky, sa tingin mo, sino ang magka-champion dito? Sino yung anong usapan? Dito o dito? Actually, tinanong ko yung kahapon. Iba yung sagot ko Oo, kung sa isip. Kung sa isip, kung utak ginagamit ko dito, feeling ko baka BaiSha mananalo. BaiSha. Kasi feeling ko may comeback talaga na nangyayari sa kanila. I mean, N9 order is working para dito sa BaiSha Gaming. Pero sa puso, pare. I mean, I gotta go with the boys, yung Arcilla, man. Feeling ko kung kaya nilang talunin yung BaiSha dito, they can beat any team dito sa bracket natin. Especially considering sa semis, no? Not gonna underestimate itong NEXTTOP, pero most likely AG yung makakapasok dito sa semifinals. And,
isang bigating team na naman, a lot of history behind it. And if ever na talagang isipin mo, BaiSha Gaming talaga ang mag-champion nga dito, pagdating ng CFPL, it's just, sino ba yung nag-champion doon? Diba? Andun ang KZ. Pero to the fact na yung mga players nga ng BaiSha Gaming dito, kumbaga kahit ikaw yung pinakamataas sa group stage, it doesn't give you that assurance for you to get that grand final slot. Hindi, pang ilan pa sila nung CFPL, pang 4th place nga sila, di ba? So, it doesn't give you that assurance onto the fact na kahit ikaw yung pinakamalakas nga papunta nga sa group stage right now. Pero if ever ako, siguro magkakaroon ng KZ, if ever KZ makakakuha. Tapos, yun yung sa yun sa isip. Ang sa puso, Arcilla versus Grand Finals. Tama. Tignan mo naman, yun, ang ganda pare. ng bracket, no? Magkabila pa sila. I mean, the script, it's writing itself na versus Arcilla yung making finals natin dito. Kaya nga sila pinaghiwalay eh. It's because of that thought as well. Pero yun nga, pagdating nga dito, I mean, yun nga yung nasabi nga natin, comparing to the maps nga na nilalaro din dito sa CFPL, comparing onto this tournament right now, is, yes, kind of different, of course. Pero syempre, nasa back of their heads na ang kare. Andun na yan lahat eh. Kumbaga, really standard, El Clasico, and with this, stock knowledge. Stock knowledge, man. Especially considering most of yung setups naman pagdating sa Ankara ay nagagaling din sa CFPL. So I think depende na lang talaga kung sino makaka-execute na mas maayos dito. I feel like yung isa sa mga strongest teams pagdating sa mapa na to is coincidentally itong KZ natin and Q9, pero unfortunately hindi natin makita yung Q9 kasi medyo maaga silang nag-bomb out dun sa playoffs natin, and that was definitely one of the bigger upsets galing dito sa CFPL considering napakataas ng placing ng Q9 pagdating sa group stage. So hopefully we do see some Q9-esque na Ankara play galing dito sa Arc. Pero yun nga, BaiSha, man, looking really, really good. Gusto ko rin i-point out na I think itong si KELR and si N9 started at the same time pagdating sa kanilang role na pagiging order. Obviously, KELR initially, di siya IGL talaga. N9 as well, di siya IGL. So, yun nga, parang pareho silang bago. Pero knowing kasi si N9, man, naka-apat na ring ka na, pare. Kumbaga, you really need to adapt sa ano bang nangyayari nga sa team mo. Pero in terms of that, no, I mean, you have all the championships already. And you're here still competing. In terms of performance, sobrang taas pa rin. Kailan ka mahihina? Walang ganun eh. Parang pinagtitripan na tayo ni N9 at this point eh. Oo, parang andito siya. Uy, parang mananalo ulit ako today. Ayos to ha. Pero hindi. Pero syempre, pagdating nga dito nga sa ating Filipino squad, they're here for them to like havoc, just to shake it up. Yung ating China eSports scene, lalong-lalo China competitive scene, lalong-lalo na may nakatalo sa kanila isang Pinoy. And if ever that'll happen, sulit ang punta ng lahat. Yun lang eh. Actually, yun yung first step eh. Talunin yung BaiSha. After nun, mag-advance bukas. After nun, mag-grand finals. Lahat ng mga players dito is yun yung goal. And with the players of ang kalaban nila is, syempre, medyo masakit pa. Evo power pa, so... Yeah, masakit. Scary. I mean, kung natalo dito Arcilla, papalaruin natin yung map dito, tapos ilalabas natin yung secret weapon natin, Bossville. Ang kapatid ni N9 na si Gerald Baez. Magkikita-kita na sila dito. Kumbaga, ito na yung ano nila eh, no? Ito na yung rekindle the fire. Kung ano ba yung makikita nga natin dito. Pero ito na, shoutouts nga pala kay J. Baez. Hello nga po pala sa inyo. Lakas ng kapatid mo, pre. Iba? Iba, pre. Feeling ko, ikaw yung nawawalang kapatid talaga eh. Yun nga eh, si N9 tapos si J9, pare. Oo. Dito ka na. Dito ka na. Ayusin natin visa mo, pre. Dala ka na rin ng t-shirt, pare. Huwag kayong mag-alala. Pati yung mga casters dito gusto na rin mag-start to. Hindi kayo nag-iisa. Hindi namin nababasa yung mga comment nyo, pero gusto na namin mag-start kayo, mga tol. Utang na loob, map 2 na. Masyado nang matagal nag-warm up yung BaiSha. Hindi naman na yung mapapasabi ka na lang ng caster start the game. Pati ako napasabi na. Pero ako pala yung caster. Yun nga eh. Start na yung game, mga tol. Actually, ito, mga tol, pinapanood nga natin ngayon. Si Coach 02, kumbaga, nakaupo na. Medyo malayo siya, hindi siya nakikita sa camera, pero kitang-kita naman natin yung lahat ng perspective ng buong players niya. Kitang-kita! Grabe, ramdam siguro yung aura ni Ryland Wong galing malayo ba lang, men. Grabe ka na, Shane. Grabe ka na, Shane.
Ay nako, pasalamat dito si Shane at hindi ako ang pinakatito. Yun lang yun. Maraming salamat, Shane. Pero ito na nga, it's gonna be ang kara in terms of sa ating mga numbers na nakita nga ngayon. I mean, yes, BaiSha Gaming has a better numbers, which is apparently for the side of Arcilla eSports. They really need to make it happen. Game number 2, Sneaky, let's go! Yun na nga, PL para dito sa BaiSha Gaming, GR para dito sa Arcilla eSports. And let's see Elvin first. Joust dito sa game natin. Nako po, second mid ang gustong kunin agad ng BaiSha Gaming. 5-7-7 in line with the first 2 kills. Pero mahiging trade out naman yun kahit papano. All over the place. Nako po, Arcilla with a more of a tester round siguro. Gusto maging aggressive sa start ng game natin just to try and feel it out. Yobib will not get the kill. Nako po, suntukan first round lang pala yung gusto dito ng Arcilla, pare. Grabe, kumbaga talagang tapatan talaga kung sino talaga makakakuha nga ng kill ngayon. And with that, it's just BaiSha Gaming trying to get onto this game right now. But once again, Arcilla, sila yung pumili nga ng mapa na to. So in terms naman sa winning potential ng Arcilla, tataasan natin ng konti dun sa mapang pinili nga nila. Pero ngayon mga tropa, in terms of suntukan, talagang balagbagan talaga ang mangyayari mga tropa. Si UBEN, KSA, Diyos ko, at least sila na flash na. Pero on to the side nga ginagawa ng BaiSha, all they need to do is wait again. Yung first round na yun parang ano yun. Paano bang sabihin to? Try lang. So yung malay mo gumana. Malay mo gumana pare pag nilabanan natin lahat ng angles dito. Unfortunately, it didn't work. Kasi ang ganda ng positioning dito ng BaiSha Gaming. And the nades are gonna start to fly dito sa A side. So meron ng onting clue itong Arcilla kung papasok pa sa A site, itong BaiSha Gaming, pero pwede pa naman silang umikot, of course. Nagpaparinig na sila dito mga tropa, pero yun nga lang KSA, I mean, yes, tagging on that nade na binabato nga dito ng BaiSha Gaming. Kumbaga, tinatry nga nila na basahin kung saan talaga sila pupunta ngayon, pero Yobi muna makakapitas nga ng isa, which is si Xiao. At ito na ang start ng pag-init ni Yobib. Kumbaga, isa lang naman ang kailangan para para mawala yung init tubig lang. Kaya si Yobe, babasain na talaga ng malala si Xiao. Yun na nga. I mean, Xiao, if he dies like 3 or 4 times in a row dito sa start ng game natin, I mean, that's gonna make him ice cold, min. Sobrang saya na natin dito. We can actually play the sniper pagdating sa mapa. Let's see, Elvin mag-isa dito sa TB. He's gonna get taken down, but at least meron silang information na 2 tao ang lalabas dito. Zetra, you're gonna have to hit this. Doesn't hit the first shot. Nakuha ni si 577. Good double kill para dito kay Zetra on the Colt. Pero meron pang isa, if ever yung timing, mga tropa, wala siyang idea at all na meron pang tao sa likuran niya. At yun na nga, na makakakuha on to Zetra. Muna gito 2 vs 3, lumalamang pa ang Arcilla. Pero yun na nga, Diyos ko, napakadaming tao Arcilla nga papunta ngayon sa mapa na to. Pero on to the side of KSA, that is a 2K as well. 2K na talagang ginagawa nga ni Zetra. 2K ang ginawa ni KSA, lahat nawala na tusta. Pero sino ba yung unang namatay? Siyempre si Xiao, di ba? Nako po, yun yung pinaka-importanting kill talaga. Pagdating sa round na yun, getting Xiao out of the picture. Ang ganda ng positioning ni Obidom. Obviously, expecting na si Xiao na magpipick galing dun sa boxes from the left side dito ng EA. And it's a good start. Finally, around this early on the board para dito sa Arcilla, that's a sign for good times, pare. That is the first mission for them to take down Xiao, which is finally din talaga nag-workout nga kanina. Double setup onto the side of BaiSha Gaming right now, together with Lid, together with Xiao as well. But right now, ang ginagawa nga ng Arcilla, syempre, antayan portion naman if ever they really want to be aggressive, like what they did a while ago. Yes, they can do that. Pero yun nga lang, for sure, BaiSha Gaming, they're more than ready nga na talagang tapatan nga rin talaga ang Arcilla dito. If ever na makapitas pa sila Yobib dito ng isa, pero hindi, lumipat siya sa kabila sa B. I can tell dito sa body language ni Xiao, gusto niya makakuha ng bawi. Dito sa A-side. Gusto niya makakuha ng bawi. Siya yung nauna dun sa LA. Nanggigil siya dun Nagigigil na siya, min. Nararamdaman ko na. At yung giggle factor nandito na in terms of crossfire, there is actually really deadly. If ever they're gonna go here in 8, tatlo nagbabantay dyan. The flashes is there together with the sneaky beaky like position coming in from KSA. At yun na nga, KSA with a 2K track to the third one right now. But Liye, the wipe out coming in from BaiSha really works so hard to the hands of Arcilla. Grabe, that wall bang dito sa top A. I mean, kung nabuhay po dun si Kellar, pare, that would have been maybe a defense happening dito sa A side. Pero Zetra
Gonna have to get this first kill kay YDSS. Saan manggagaling dito ang kanyang kasama na si Yobi? Mukhang pareho silang manggagaling ng exit paloob dito ng A-side. Sobrang delikado nga nito. Puro ito 2v3. In terms of utilities, at least may nade pa si Yobi dito kahit isa. Pero yung crossfire nga handang-handa na. At yun na nga sila, magkikita na. Setra, dire-diretso nakapitas nga ng isa pero meron pang dalawa. Xiao, oh no, this is gonna be really deadly. Yobi all alone and Xiao with a 2K. Yung unang napatay kanina, siya yung tumapos sa pangalawa. Nako po. What a A-take galing dito sa BaiSha Gaming, fully clearing itong room, but at the same time, yun nga, no, yung wallbang dito kay Keller sa top A was the difference maker dun sa kanilang A defense. And Arc 2-1, but it's a good attempt para dito sa A-side. No? Ang dami nakuha dun ni KSA, ang dami nakuha dun ni Keller. Pagdating sa damage, hindi lang nila na-clear out yung rest ng team. Medyo nagbabago na rin yung playstyle nga dito ng Arcilla comparing to the first map a while ago. But again, for BaiSha Gaming, kumbaga si Xiao dito, di ba? Nanggigil na siya, di ba? At ito na nga yung gigil nga niya, nakapatay ng dalawa bigla doon sa nakita nga natin kanina. But again, on to Cetra, ito yung beautiful 2K, nilabas yung pistol, dalawa yung nawala, pero yun na rin eh. Si N9 nandun eh. Pero yung timing lang talaga, yung nagpatalo kanina kay Cetra. Let's see if the timing is a lot better para dito sa Arcilla in round number 4. Tamang slow play lang naman ang gustong gawin dito ng BaiSha Gaming. Taking itong CA, taking some LA control. Nagpaparamdam lang sila all over the place. But this is most likely either a B hit or dadaan sila ng RS para makapunta dito sa A side. It is an easier route pero choke point yung madadaanan nyo doon. So if anyone spots you, that is a done deal. Pero Yobib out in the open. Xiao with a good quick scope. TB is now occupied. And mukhang fully knowing itong BaiSha, hindi pa sila mag-execute. Maghahanap pa yan ng isa. Ito na, si Xiao, nagpapakilala na ulit siya. Pinatay na ako kanina at ito na, nagwawala ulit siya. Pero ngayon, pagpunta nga dito ngayon sa may RS, it's just everyone na talagang bumabawi nga dito, bombarding the side of Arcilla. Bigla-bigla, Cetra again with a big retaliation onto Xiao. Pinatay mo kakampi ko, akin ka ngayon. Nako po. Do not kill my best friend Leo. Not like this, pero Cetra at Elvin mahuhulog just like that. Hotel controlled as well dito ng BaiSha Gaming. It is a B hit. Kellar at KSA na lang natitira as the order and the entry para makakuha ng clutch. This is gonna be huge for the side of Arcilla if talaga nakuha nga nila itong win na to. Once again, this is a 2v4 at paano nila pupusuan to. Kellar is here. KSA is inside the side already pero yung nga 577 with a kill onto Kellar all alone. Si tropang KSA catching one but YDSS with a recover. I mean, for the side of BaiSha Gaming, kinuha niyo yung isang round nga sa amin. But right after that, the quick adjustment agad na ginawa nga dito ng BaiSha Gaming, complete turnaround of events na nangyayari. For sure. Pero Arc, ang dami nilang tamang ginagawa dito sa mapa na to. It's really just about those end of the round plays na nakikita natin dito. I mean, ang ganda ng bawi nila dito kay Xiao. But then at the same time, it's a good re-hit galing dito kanila kay 577 para kunin itong TB. Hotel was also occupied and na-overwhelm yung depensa dito sa B-side ng Arcilla. I mean, they know how to start the match. I mean, the round. Yes, talaga sila yung may lamang nga doon. Pero in terms naman, ending the round with a win, yun yung huge struggle na rin talaga nangyayari nga dito sa Arcilla. But right now, speaking of deep, that is N9 really deep. Trying to get that big information kung nasa talaga yung mga tao nga dito. Can do that late lurk as well. Parang just to try to catch someone off guard right now, and if ever just to cut off the rotation, nagagawin na rin talaga nila Cetra and Elvin if ever mag-i-rin ba yung mga kalaban nga nila, or si Yobi and KSA if ever pupunta naman sa kabila. Pero dito nga sa gitna mga tropa, Etra, may magkikita ba? Okay, wala. Cetra, kamunti ka na yon. No nga. Tamang replace lang ng kanyang teammate dito. Elvin now holding itong Hotel. Zetra more worried about itong Tunnel V. Elvin getting the first kill dito kay 577 Lie with a quick trade. Pero si Zetra hindi niya alam na meron ng tao sa second mid. YDSS taking him down. 3 versus 4. Spotted na rin sa RS na nag-rotate dito yung Arcilla. Pero Yobi, makikita pa dito si Xiao. It's still winnable. 3v3 right now mga tropa, pero paano nila papasukin to? Pero yun na nga, in terms ngayon sa oras, less than a minute left in the clock right now. It is a great wall of KSA. You don't wanna mess with Arcilla if ever we have that full control onto B. And it's all up to one. Lie, all alone. 3v1, less than a minute left in the clock right now. At least kuha pa rin niya yung C4 ngayon. And they need to take down Arcilla one by one. And with this
this information, KSA, oh no, baka siya pa yung mahuli nga dito. And it's all about the sound cues. Maganda yung positioning nga niya. Wala siyang idea. Pero alam na ng Arcilla kung nasa ba yung mga kalaban nga nila. And this is now Arcilla trying to wrap around Lear right now. And that is Kellar taking down the final member of BaiSha Gaming. And that is Arcilla. Slowly and surely nakakabawi sila. Grabe, I love the confidence galing dito kay Zetra to pick that second mid position para makakuha ng information dito. And Elvin, replacing yung kanyang angle dito. Despite na namatay si Zetra dito sa second mid, it was a good defense from the rest of the boys. Yobib, 2 key snipes. Nakuha si Xiao at the same time. So Arcilla, nararamdaman ko na yung bawi dito sa Angkara, pare. Ito na yun. There's a reason kung bakit nga nila pinili itong mapa na to, syempre para manalo. Pero look at that, KSA, oh no! The Pinoy's LA push. This is deadly for the side of KSA, syempre. Kasi for sure, hindi rin to ina-expect nga ng BaiSha Gaming at ito na ang Filipino Cobra. Kumbaga ang Cobra, lason yan eh. Lason tactic talaga ang ginagawa nila. At ngayon, Yobib, meron pa siya makikita dito. Medyo wala pa. And it's just BaiSha Gaming trying to play slow as well. Yun nga. And gusto niya yatang hanapin dito si N9 who was in that position earlier dito sa mapa natin. And if they can take out si N9 at the start of the round, that's an entry out para sa kanila dito. Pero tignan mo naman si Yobib KSA, very unconventional. Oh! LA defense, pero namatay si Yobib. But at the same time, that's gonna give a clue dito sa BaiSha Gaming na baka meron pang isang player since napaka-confident ni Yobib na tumalon-talon lang papuntang CA. He's so deep right now and lalong-lalo na si KSA nga dito trying to get that follow-up one-to-one trade for themselves. And with this, KSA, at yun na nga yung problema, no? Kaliwat kanan may kalaban ka, is just you really need to get this really good read as well. And with that, that is Elvin again catching one shot again. The second one right now, but 577 says no. 4v3, lamang ang BaiSha Gaming in terms of head count. Pero mukhang makakaisa pa ata sila if ever si Xiao makahanap na naman dito. Pero speaking of positioning, medyo malayo pa. But look at Elvin. This is so deep. Alam ba ni Xiao to? Oh no, doon lang sa may kanan mo sa likod mo, Elvin! Sayang yun! Hindi ka narinig, pre. Hindi ko narinig. Bad comms, di narinig si Bill. Sorry akin. Yun lang. I mean, Elvin, can't blame him, no? And hindi na talaga ina-expect na meron pang tao dito sa kanilang high mid. Considering 30 seconds na lang natitira dito sa timer natin. Pero meron na yata basa ang Arcilla na magiging bihit yata to. The only presence that they're worried about dito sa A-site is itong si 577. Pero tignan mo naman, nalabas pa sa RS. Keller with the first kill dito kay Lai. Gusto niya tumalon for the information. Zetra with the first kill as well. 14 seconds left. Not much time para mag-plant ng C4 dito. And mapapa A-site na lang sila, men. This is beautiful for the side of Arcilla. At least talaga pinupusuan nila. Pero yung nga lang, they have enough time for them to plant that C4. And right now, tamang retake na ang gagawin nga ng isa. 1v2. Sniper at pistol lang ang gamit mo, mga tropa. Pero si Xiao out in the open. This is gonna be a tough battle for the side of Zetra. Kasi meron pa siyang follow-up right now. Nades are flying together. Pero yung ulo ni Xiao, nasisilip ka ni Zetra. Diyos ko, may nade pa. He's super low. Catching one. And might as well get that win. 577 with a deny! Konti na lang, ano ba? Sneaky, tara na doon. Ano? Ayun na nga, akit na nga ako, men. Hugutin na natin yung mga kable, oh. Natin, men. Pero napakalapit na yun, men. I mean, kung naka-clutch dun si Zetra, imagine. Imagine the feeling. Ang saya natin! Tapos, syempre, andito sa China, lahat sila tahimik lang. Tayo lang yung maingay. Tayo nga lang yata yung maingay dito, eh. Okay lang. Pero yun na nga, at least, Yobib! Etc. Diyos ko! Ang BaiSha! Biglang natusta! Nako po, niluto dito ang mga pating. Kasama na ang kanin dito, pare. Lai and Xiao with their own double sniper setup dito, pare. Pero kung ako yung Arcilla dito, tamang respeto lang muna. You already have the 3-man lead. Wala nang point na mag-forward dito, pare. Puso lang to, mga pare. Ito lang yon. Tignan mo naman ang Arcilla. Wala pang bawas kahit piso. Kumbaga ang BaiSha dito, lahat sila kinakabahan na. Nanlalamig ng mga kamay nga nila. Lien, Xiao, I mean, yes. Talaga nag-perform tong dalawang to. Pero tandaan mo, walang malakas sa 5 pagdating sa Arcilla. Grabe. I mean, Lai, Xiao. Granted, no? Napakagaling nila na sniper dito, pare. But up against 5 players, kailangan talaga na pang-highlight reel na play ang mangyayari para sa kanila dito. And Arc playing it extra safe, pare. I can't blame them, no? I mean, kahit dalawa na lang dito yung BaiSha Gaming, it's still Xiao at itong sila yung natira, pare. Kailangan pa rin respetuhin.
respeto na malupit lang talaga ang kailangan nga nilang gawin dito, mga tol. Pero yun na nga, lahat sila nagpapakita na. Pero Diyos ko, Xiao catching one, make that a 2v4. Medyo mauupuso ba dito ang BaiSha, pero yun nga lang, look at Keller! Wala silang idea at all na mayroon pang tao doon. At yun na nga, Xiao, less than a minute left in the clock. Nasa kanya yung C4, 4 pa yung kalaban niya. Kumbaga, pag ikaw nanalo dito, lalo akong manggigigil sa'yo. Pero sana wag naman, di ba? Pero nga si Cetra. Ito na, together with KSA, this is a really good crossfire coming in from Arcilla. At yun na nga, harap-likod! May kalaban ka! 4-3, dikit yung laban. Ito yung maganda. Ito yung maganda. Ito yung round number 1 sana. Ito yung tsura sana ng round number 1 Tama, kung tumama. Kung tumama ang kanilang tira doon. Pero yun na nga, finally, at round number 6. Tumama na nga ang ating mga players natin dito, or round number 7 rather. And 4-3 arc. Ganda na ng kanilang bawi dito. Nararamdaman na nila yung pabalik na yung momentum papunta sa kanila dito. And good news! Zetra is performing dito, pare. Yan. Ito na nga inahanap nga natin. We just na-point out nga natin yan kanina. And with this, talagang Cetra, buhay siya. Kumbaga, kailangan lang niya ng konting warm-up pa para nga mapunta dito ngayon sa ganitong klaseng scoreline. I mean, yes, Arcilla together with BaiSha. BaiSha got better numbers, but Arcilla knows better. And that is the aggression of UBEM! That is a huge 2K na ginawa na UBEM ngayon. Ito na, kung ako yung BaiSha, magta-timeout na ako eh. Nako po. Timeout nyo na yan, pare. Yun! Wag nyo talagang papabayaan itong Arcilla eSports na magwala dito sa angkaran. Nako po. Baka mapako kayo sa 4, pare. Ito. Pinili nila ang Angkara. Kumbaga, papalitan nila ito, gagawin nila ng Arcara. Pero pagdating naman dito, yung BaiSha, hala, bigla-bigla silang nawawala isa-isa. Double swing sana yung gagawin, pero biglang inuubos nga sila bigla. Pero ito na mga tropa, babawi naman ata ngayon ng BaiSha, pero sabi ni KSA, hindi na. Xiao catching one, and that is a CQC onto that sniper. But right now, 2v4, lamang pa rin ang Arcilla. Yeah, kung ako yung Arcilla dito, maghahanap na talaga ako ng spot na pwede magtago, men. Di mo talaga pwede bigyan ng libreng tira. Itong si Xiao missing the shot dito kay Kellar at si YDSS na lang natitira. This is good form galing dito sa Arcilla, pare. Napaka-exciting. C4 is dropped, and this is a good news for the side of Arcilla. At least lahat sila pwede na mag-rotate all towards A. And again, YDSS all alone. Wala na siyang utility dito kahit isa, and that is Cetra. One tap again to the head. And that is a win. Oo, si Cetra kanina, medyo malamig. Bigyan mo na ng konting oras to. Mag-iinit ang mag-iinit. Xiao. Yun lang. I mean, maybe black. Xiao. Cetra tayo, pare. Black Widow wasn't the map para dito kay Cetra, pare. Pero pagdating sa Angkara, mukhang nag-iba yung kanyang anyo dito. And with that, look at KSA. Siya ang pinakamataas na kills ngayon. At least maganda pangitain talaga para sa Pinoy mga tropa. Pero yun na nga, 577 getting tagged as well. Medyo mahaba pa naman yung oras, pero yung alang Xiao nakakabawi na. Cetra again with a big retaliation. Tapatan lang. Binawian agad, men. Di man lang pinahinga, hindi man lang pinakasa. Pero si N9, napaka-deep na kanyang posisyon dito. Actually, kung ma-spot nila yung mga players dito sa hotel, pwede silang mag-flank at pwede silang gumawa ng play. Pero si N9 also in an opportunity to make a very big play dito, pare. Pero tignan mo yung posisyon ni Elvin. Tamang tago lang dito sa tower. Wala silang idea at all. Ito yung literal na pinagtagpo pero hindi tinadhana. Pero yun nga lang, Elvin dito. Ito na naman. Pero Diyos ko, nahulaga dali eh. But Yobi is here for them to get that trade. 3v2. Lamang pa rin ng Arcilla in terms of headcount. And ito na, nagsisimula na yung rotation nga na ginagawa nga ng tatlo sa Arcilla. Pero right now, C4 is planned, but on to B, napakadaming utilities. Smoke is here, at pag to nawala, game na. Yun na nga. Pero KSA, around the corner, spotted itong si N9. Medyo malamig dito sa game natin with 1-7 so far, TB. And itong HM, itutulak na kapaloob. Cetra nasa loob na ng Kuya Will. Pero yun nga, Lai, gonna go down to KSA. Nako po, pati siya nahulog dito. It's all on the last player, Cetra. Cetra with the pistol, hindi niya makukuha si Lai. 1 HP para kay N9, Lion half. And it's a 2v3 defense clutch retake pa rin, ako po. Ang katinoon 3v2, nagpakita nga sila isa-isa. Pero yun na rin siguro yung isang problem eh, no? I mean, in terms of double swing, hindi rin talaga nag-work out for the side of Arcilla. Pero BaiSha really tried for them to win the 3v3. They done it. But for the side of Arcilla, it's time for them to recover. And in terms of recovery, ito rin talaga yung best time for them to do that. I mean, yes, 5-4, and you really want to start this na kayo yung panalo sa ating second half.
Grabe, oras na para sa Pinoy BL side. Alam mo naman yan, man. Favorite side natin ang mapa. Pagdating sa atake lang kung atake. KSA gonna be the guy to watch out here for, pare, kasi siya nga ang magiging main entry dito ng Arcilla. He's gonna try to find any spaces na pwede pumasok dito. Alam naman natin, lalong-lalo na if ever, na mga maraming Pinoy dyan na pag nasa BL side, walang ginawa kung hindi dumire-diretso. Rekta lang, pasok lang, at yun sila, ganun nga kalakas. Ganun ang kumbaga ganun ang Pinoy Crossfire, di ba? Ganun lang yun, bre, dire-diretso lang tayo. Wala tayong paki sa mga FS. Yun lang yun. At pagdating naman dito, mga tropa, yun ang ngayong aggression. Pero in terms of aggression, wala muna. Hindi mo sila nagpapakita nga dito. Tamang contact play lang. Tamang pitasan lang isa-isa. And right after that, dun tayo magsisimula pumasok kung saan man tayo pupunta. Yun nga, hinahanap yata nila si Xiao dito sa mapa natin. And unfortunately, para dito sa Arcilla, no, napaka-peeled back ng depensa dito ni Xiao watching itong TB. And they're probably gonna back off all the way sa loob dito ng B-side, fully knowing na 1 minuto na lang natitira dito. So Arcilla, kailangan nila makahanap ng pick or a really good opening dito sa B-side if ever gusto nila i-take. Pero meron pa naman silang options na umikot dito considering meron pa silang mga 4 na smoke and 4 na flash. I mean, plenty of time para gumawa ng fake dito. A lot of utilities nga na hawak dito ng mga teams sa to, no? I mean, yes, nag-dump sila ng utilities a while ago, but for BaiSha Gaming, you have a lot of things na talaga pwede pa magamit dito for you na mapabagal pa ang aggression nga dito ng Arcilla. But right now, ito na yung bombardment nga ng utility pinapakita rin dito ng BaiSha Gaming, at isa na lang yung natitira nga dito towards all the utilities nga yung meron sa BaiSha, which is si Xiao. Siya na lang yung meron dito, at yun na kayong aggression ng Arcilla, at nagulat na lang sila na nasa taas pala yung BaiSha. The wipeout, the cleanup crew na meron dito ang BS. Diyos ko, Yobi bang mag-isa? The wraparound of BaiSha really worked. Ang sakit. Ang sakit, pero nakakapagtaka lang, Bill, is walang flash na lumabas galing dito sa Arcilla, or at least a flash na pwedeng i-disrupt itong mga top A players natin. And Yobe was peeled all the way back dito sa LA, all the way sa yellow, which there is a lineup para sa flash doon. And unfortunately, hindi natin nakita. Hindi ko alam kung bakit sila nag-contact play dito sa A side considering meron silang lead pagdating sa utility. Nag-dry pick sila, kumbaga. Siguro iniisip dito ng Arcilla is the higher the risk, the higher the reward. Pero yun nga lang, with that high risk na ginawa nga ng Arcilla, without using all the utilities, sila rin yung natuto nga doon. Sila yung natusta doon. And with this, kailangan nilang matuto na you have that utilities for a reason, and with that, kailangan nila talaga gamitin nga yan for you to disrupt any kind of positioning kung ano bang meron nga dito sa BaiSha Gaming. But right now, for the side of BaiSha, kalat-kalat literal. Yeah. Sobrang kalat nila at the moment, but at the same time, fast rotations as long as nasa kanila yung control ng RS. And Arcilla taking it slow this time. Classic pacing galing sa kanila dito. Gusto talaga nilang hanapin si Xiao dito, pare. Pero wala si Xiao, hindi nagpapakita. He's all the way in B side. Medyo mailap. Medyo mailap si Xiao. Kumbaga, kung alam niya siya yung star player, talaga hindi talaga siya magpapakita kasi ayaw na niyang mamatay sa una. Kasi nga kanina sa first half, siya yung lagi namamatay nga ni Cetra. And I just want to point out as well na talagang Arcilla nga, compared to the match a while ago, kumbaga, this is the Arcilla talaga hinahanap nga natin. This is way better than map 1. For sure, for sure. Pero a lot has to be done para dito sa Arcilla na makabalik dito sa game natin. More map control, more fights going their way sana. Pero I think I understand naman siguro yung intentions dito ni Xiao. He really wants to be alive pagdating sa mga end-round situations kasi isa siya sa mga best doon. Pero N9 with a one-tap kay KSA. Attacker on attacker violence dito sa HM, and N9 getting another one. Kasama si YDSS dito, and that's a 2K para kay N9. YDSS with his own. And si Zetra na lang natitira. Nako po, naubos yung arc dito sa hotel. The rotation of N9 din nga sa area na yun is just paikot-ikot din dito ang Arcilla. They really want to get that trade, but it's not happening for the side of BaiSha. As long as they're getting that, all these frags, all these wins, all these crossfires as well. And for the side of Arcilla, hindi nga nila ini-expect si N9 dun eh. Yung second kill ni N9, actually nagulat na lang Arcilla. Hala, meron pa rin pa tao dun. Nag-rotate pala siya. And with that, 7 for already. 3 na lang kailangan nga ng BaiSha Gaming dito in order for them to win. Pero sa side ngayon ng Arcilla, kailangan nga nila makabawi kasi if ever matalo pa sila dito, it's over for them. Yeah. You're gonna go from the stage to the stands, pare. Kung natalo nga kayo dito. And
BaiSha Gaming looking very solid at this very moment. Gusto ko yung ginawa ni Xiao once again na nagtatago lang dito. Pero tignan mo si Elvin, tamang lakasan lang pero spotted siya ni Xiao. Xiao will go down and YDSS malapit pa mamatay dito pero A-site wala po sa kunin ng Arcilla. Yobib and Zetra with the attack dito sa A-site. At least again, nakakabawi nga sila dito isa-isa. They have this aggression and they're winning every single fights nga na meron ngayon dito nga sa A. But it's not yet over. Zetra winning as well onto that sniper. But it's not yet over nga. Lalo-lalo na si Lie. Kasi siya na dito ang natitira. Pero ang problema, saan talaga hindi na makuha itong clutch na to. Pero yun na nga, oh no! That is a 1v2. Yobib is super low. At paano mo mariretake to the fact na yung oras dito nawawala na kahit pa paano. Zetra getting that information, getting the high ground control, and that is Yobib taking down the last man standing on the side of BaiSha Gaming, and finally, I mean, around on the board dito sa kanilang second half, pare. Not gonna lie, I was feeling kind of deflated dito sa round right before this, pero itong Arcilla, you know, kind of coming back. I mean, hindi pa naman tapos yung laban, wala pa naman tayo sa 10. And Arcilla making sure na meron pa silang chance sa mapa na to, pero YDSS punishing itong si Elvin. He wants to go for the exact same thing dito sa B-side, pare. Grabe, hindi lang punish yung ginawa ni Xiao doon, men. Kumbaga, parang pinalo siya kung saan-saan man. Parang anong ginagawa mo dyan, Elvin? Pero yun na nga, no? I mean, yes, Zetra, really performing really good comparing to the other players din dito ng BaiSha. Pero right now, it's just N9 really performing well as well. Pero pagdating nga dito ngayon, it's just the crossfire din. Na meron si 577 together with N9, KSA falling down. Kaliwat kanan may kalaban ka. At paano ka papasok dito? To the fact na wala kayong ginagamit na any utilities at all. Uy, pero open itong A-side. If ever gustong kunin dito ng Arcilla, pero mag-rotate na agad itong si Lai. So a sniper probably gonna be replaced here. M4 na lang ang kanyang hahawakan dito. Pero low yung dalawang players. I mean, kung makuha nila si N9 at si YDSS, I mean, there's a shot dito sa round na to, pare. Yobib, this is the contact play na meron si Yobib and Zetra. It's just that angle na hawak dito ni N9. Hindi siya gumagalaw kahit paano kasi alam naman niya na hawak nila yung likod niya. And right now, there's the push. Nakita! Nakita yung baril! And with that advance, with that aggression, nahulog sila sa patibong ng BaiSha. Grabe. BaiSha looking very strong dito sa Ankara map natin. To be fair, no? I mean, this is not even close dito sa mga weaker maps nila, pare. Yeah. I would argue this is actually yung mga top 4 strongest maps dito ng BaiSha Gaming. Granted, Arc, naiintindihan ko naman, gusto nila maglaro ng komportable dito, pero you know, it's looking slightly uncomfortable, pero kumpara naman sa map 1, this is more of an effort galing sa kanila dito. Oh, I mean, lalong-lalo na sa lahat ng players nga dito ng Arcilla, lahat compared to that first map, nag-perform talaga sila. And with all the kills nga na meron sila, getting the double digit already. And on the side nga ng Arcilla ngayon, yun nga napag-usapan nga natin, bago pa magsimula lahat, it's just you're gonna pick a map kung saan ka talaga sobrang komportable. Because you know what, ulit talaga malakas nga talaga yung BaiSha para yun na nga mga tropa. N9, 577, the 4 freaking K na ginawa ni N9! Inubos yung kalaban nila! Grabe, it's just GOAT things. Para dito kay N9, just GOAT things, pare. I mean, the greatest CF player of all time, pare. Iba nga pagkambing. Iba talaga pagkambing. Iba talaga pagbais, pare. Oh. J-Bais, pumunta ka na dito. Nandito na yung kapatid mo. Pero ito na nga, isa na lang, Sneaky! Nako po! Ay! Sana manalo ng Arcilla. Oo nga. Bias skinny. Oo. Andito tayo para maging bias. At Arcilla, hindi namin kayo bibiguin. Kasi bias kami. Pero yeah, I mean, it's all up to N9 right now, just waiting towards A. Pero yun nga, grabe yung 4-stack na lang ginawa sa B. Timos KSA, wala nang pake, hindi na siya nagtatapok dito. Actually, KSA getting itong si N9. And the entry towards the A site, isa lang naman ang nandito sa loob. So it's a retake scenario. Meron pa mag-flank galing dito kay 577. So kailangan nila i-plant agad yung C4 dito. Siya with the first kill dito kay Yobib. And grabe yung delay dito sa plant ng Arcilla, pare. Hindi sila makagalaw na maayos. Elvin dead dito sa LA. Nako po, they're surrounded.
Ito, I want to talk about yung utility play na ginawa nga ng BaiSha Gaming dito. Hindi pa sila nakakapag-retake nga talaga sa loob ng side talaga yung bombardment on the utilities already. Talagang yung delay nag-work for the side of BaiSha Gaming. But hold that thought, this is a 3v3. In terms of HP, lumalamang nga dito ang BaiSha pero importante nakuha nga nila yung C4. Lia catching one. There's a 3v2 already. Paano nila papasukin to? Big down to 2v2. Keller on the lone on a 1v2. Pupusuan ba niya? Keller nakapitas ka ng isa. Delay. Big Taro 1v1. Oh no! Dinidefuse na yung bomba. Pero makikita ata sila. The aggression is here and it's not yet over. Di pa tapos. Arcilla! Puso lang! Grabe, tignan mo naman si Kellerman. Galit na galit. Gustong manakit dito sa arena natin, pare. And hindi pa tapos yung laban dito ng Arcilla eSports. It's not yet 10, pare. Hindi pa. Kung ikaw si KLR siguro, pag nanalo ka doon, tatayo ka, no? Sisigaw ko, Tapos duduru-duruin mo sa hindi. Huwag mong gawin yun. huwag mong gawin yun, pare. Huwag mong gawin yun. Masama yun, pero yun na nga mga tropa. Lia, oh no, KLR. Bakit ngayon pa, pare? Bakit ngayon pa, Lie? Oh, sakit. Okay lang, hindi nila kailangan maging 5 para manalo. Tama. Patay yung order, that's fine. Pwede na siya maging director dito, pare, ng kanyang mga teammates dito. Magmando. Mando. The aggression is here all towards mid, pero this is that 2-2 split na meron din dito ang BaiSha together with Arcilla. Contact play it is. Slow push. Get that one man away for the side of BaiSha Gaming and let's start it from there. And if ever B, medyo nagilin na rin sila towards B already, pero pagpunta nga dito all towards Elvin, just waiting if meron bang aggression na meron gagawin nga dito ang BaiSha. For sure. And Lie, very dangerous angle para sa kanya dito, no? Napakadami niyang kailangan panoorin. Entrance ng hotel, high mid as well. Pag lumabas si KSA at the right time, pwede niyang kunin dito si Lie. Pero problemahin na lang talaga nila dito is si Xiao. Pero Zetra getting itong si Lie. Xiao, it's all up to you, brother, kung kaya mo i-defend itong B-side. For sure, hindi na. Actually, naka-off angle si Lia nga doon. Well, if ever, medyo lumalamang siya doon. If and only if wala silang ginamit na utilities doon. At buti na lang din talaga, may utility na binuto nga ang Arcilla. Kaya nga nila naku yung mga kills na yon. Pero less than a minute left in the clock. Yung utility sila handang-handa na. Yung flash again with all the smoke nga dito, hawak na nila. Pero si Xiao, waiting patiently. The timing, yun lang yung pwede magpopular sa inyo dito. And that is a double swing! Walang malakas sa dalawa! Yun lang. And nakuha pa ni Elvin yung nandun sa CA. So 2 versus 3. Tamang kaltok lang dito kay KSA. Pero makuha nila yung C4. Nice! Zetra getting itong si N9. 5-7-7 na lang natitira dito, pare. Paano nila gagawin to mga tropa to the fact na magre-retake na yung mag-isa 1v3 at paano to, Diyos ko, yung nade dito tumama doon sa kanya at Yobib ang makakakuha ng huling tira at yun na nga, di ba? Puso lang, hindi nila kailangan maging 5 para manalo. Yun nga. Kailangan na lang natin ng huling tawa dito, para dito sa mapa natin. That is for sure. Arcilla 2 points away from overtime against itong BaiSha Gaming. BaiSha Gaming only having to win 1 round para matapos yung series na to. Pressure is on. Pero pag magawa to ng Arc, syempre magugulat itong BaiSha, pare. Oh, for sure. I mean, for Arcilla, kumbaga, matinding puso yung pinapakita nga nila dito. And syempre, wala pang lalakas kung puso ang pinairal nga natin. Pero pagdating naman dito nga sa BaiSha, experience. XP talaga. I mean, you can't deny that. That's for sure. Pero yo, babe, gusto nang habulin dito sila. Hindi ka makakaalis, my friend! Ako po, trap ka dito sa hotel. And lie, na-chase down siya doon, pare. At buti na lang talaga nahuli na yun bigla kasi if ever hindi, baka siya pa yung mamatay doon. Pero yun na nga, pagdating dito ngayon sa BaiSha, all they need to do is wait again for the aggression ka ng mga makakalaban nila. And ito if ever manalo pa dito ang Arcilla, for sure, ang BaiSha, time out sila. Pero tignan mo naman yung score ni Zetra, pare. 15-12. Ayan na nga yung sinasabi ko. Yan yung form na hinahanap ko. Galing dito kay Zetra, galing kay Ian, pare. At least in terms of winning conditions, nakukuha na rin nila ng Arcilla yung perfect group for them in order for them to win each and every round nga dito. And to the fact that this is his first international tournament, LAN tournament, at least maganda to para sa kanya. Chances of him going viral sa China? Say mga 90% pa. 90%. Oo. Siyempre, baguhan ka pa lang, first tournament.
Nako po, may nag-aantay na na Weibo article sa'yo, pare. Who is this Filipino kid? Setra, dito ka na sa Pilipinas ha, pero yun na nga lang, at least si Elvin catching one already. White says, will fall down. Make that a 5v3. 50 seconds in. Yung aggression dito ng Arcilla, medyo binabagalan nga nila. Contact play malala. Xiao nagpakita, pero KSA ang nakakuha. 5v2, N9, 577. Dito natitira nga sa side nga ng BaiSha. Elvin catching one again. It's all up to 577. Ano? BaiSha who? Sino kayo? Arcilla nga pala kami. At ngayon Arcilla, unti-unti nang nananalo mga tropa. Grabe, Elvin in the late game, pare. Despite being 5-15 dito sa game natin, grabe yung impact frags na nakukuha na dito, men. Kumbaga 6 items na siya dito, pare. Ay, 8 and 9 on the horizon. 5-7-7 siguro gagamitin nila lang yung oras para kausapin ng kanyang teammates dito. Yun na lang yun. Wala silang no choice dito, hindi mag-usap-usap na lang kung paano nga nila babawiin. Kumbaga, pampahaba lang nung nung timeout nila na gagawin nga ngayon. Pero yun nga, this is the time for them to do that big timeout they need to talk about kung ano ba yung mga pwede nga nilang gawing adjustment. But look at that, that is a kill on to Kellar. But the problem is just that time is not in your favor. 8-9. Timeout ang BaiSha. Nako po, napa-timeout sila, pare. Oo. Napa-timeout. Nararamdaman na nila yata ang lakas ng Arcilla eSports pagdating sa mapa ng Ankara. And kagaya nga ng sinabi ko, Elvin, not the best start to the game, but these past 2 rounds, grabe talaga yung naging impact ng lurk dito ng Arcilla. I mean, CA occupied, HM occupied, and that's the thing with Elvin, no? Pagkalaban mo si Elvin, hindi mo talaga alam kung saan siya lalabas. Siya yung lason talaga pagdating sa Arcilla dito, pare. In terms of popping off, at least Elvin nag-pop off talaga siya dun nga sa last map nga which is Black Widow. I mean, Setra, way different na ginawa nga niya ngayong mapa nga na to. And with that talagang, if ever na nag-pop off ka na, if ever na talaga nag-init ka na, if ever naging comfy ka na sa surroundings mo, yun yung start na talaga magwawala ka nga. And to the fact na that is their first tournament na all the way from what? Sobrang tagal na, di ba? Tagal na nun. Wala pa si Setra nun. Wala pa yung Setra nun. SGJ pa nga sila nun, di ba? And with that, kailangan mo lang ng isang mapa na panimula. And right after that, pagdating sa map 2, sakto. Pinili pa ng Arcilla yun at doon na magsisimula. At yung map 3 pa natin is Port, pare. Port, one of the best maps dito ng Arcilla eSports, if not their best map sa lahat ng kanilang map pool, pare. So, kailangan talaga nilang i-push yung issue dito sa map number 2. Try to get the overtime win as much as possible and try and see kung kaya nila i-take itong support. Pero pag nakuha nila yung Ankara, pare, there's a shot. Yeah, I have a feeling that talaga pupunta tayo sa game number 3 ngayon on to Port. But right now, mako-convert ba itong timeout ng BaiSha na sila yung mananalo dito, mga tropa? Pero ito na nga, iba rin talaga if ever na talagang Arcilla dito dire-diretso na. Kumbaga, if ever blacklist, sino kayo sinasabi nga natin, di ba? Sa BL side, mas malakas ang mga Pinoy. Yun nga, mas nire-respeto na rin ng BaiSha Gaming dito ang kanilang HM defense, no? Mas nagko-commit na yung mga ibang players dito sa B-side considering yung ginagawa ng Arcilla kanina. It's a lot more successful para sa BaiSha Gaming kung nag-execute itong sa A-side. Itong Arcilla, pero ngayon, that is what they're banking on, no? The lack of players na nasa loob dito. The utility play ang pwede magpanalo nga sa Arcilla dito to the fact na maganda rin yung crossfire na hawakan ni 577 together with N9. Pero ito na nga, Flash is there together with all the nades already. N9, second down 1, lamang ang Arcilla, mga tropa. Pero paano nila gagawin to? YDSS nasa taas pero makakakuha ba? N9 falling down, YDSS, yung tao na yun, mawawala din siya to the hands of KLR. Make that a 2v4. Kung kanina nanalo kayo dyan, not today, hindi na mangyayari yun. And at least, Arcilla have full control onto that A site. Yun lang, napitas pa si Elvin not knowing na nandun si Xiao all the way sa 2F dito sa high mid. But that is fine. 3v2 defense, definitely guardable para dito sa Arcilla. Lie, and itong si Xiao na lang natitira. Ang ganda ng posisyon ni Setra dito. Lie is gonna go down. Si Xiao na lang natitira. And let's see kung sino mas mabilis sa kanilang dalawa. At si Setra taking Arcilla to overtime. Ang kate-kate ni Setra. Kung ano yung mga pinoint out nga natin kanina, at least si Setra talagang nagpakita agad siya. Nagpakilala siya na oo, bago ko. Pero syempre, mas malakas ako sa inyo. At yun na nga, BaiSha Gaming, napa-OT, napa-time out. Napa-time out, napa-OT. Naku po, nararamdaman na nila ang Arcilla dito, pare. Now we just need a really good first half dito sa overtime natin.
and we can get something interesting para dito sa ating series. Yobib, CA play not working once again, pero si Zetra na andito sa bench. Pero aware yata yung BaiSha, min. Dami nakatingin eh. Grabe naman yung nade yun. Diyos ko, kumbaga parang alam na alam ata nila kung saan ba talaga nagbabantay dito. Ang Arcilla. Pero yun na nga, on to N9. He's gonna catch one. Keller waiting patiently, pero make that a 5v3. Lamang ang BaiSha Gaming, yes. Pero malay mo talaga babawian pa ng Arcilla to paunti-unti. Pero ito in terms of map control, ang ganda ng map control ng BaiSha Gaming. Positioning-wise pa lang, yung trades is pwedeng-pwede. Pwedeng-pwede, that's for sure. Grabe talaga, N9 still not shaking his form. The greatest entry of all time to ever come out of China dito pare. Nagpapakitang gilas pa rin. Pero 577 etc. Turn around, not gonna get. Itong si 577. So si KSA at si Kel R na lang natitira. So it's the entry and the IGL para dito sa game natin. Timing to. Si KSN 577 nandito pero N9 muna talaga makikita nga. Ito na confirm meron tao dyan and that is a bait and switch na nangyari nga for the side of BaiSha Gaming pero Arcilla pa rin ang panalo doon. Make that a 2v1. Keller all alone. I mean yes, nasa kabila siya pero yung kalaban nila all towards me. They have full control already. At sabi ni YDSS, tara Xiao, dito tayo. Walang tao dito kahit isa. Yung kalaban natin nasa kabila pa. It is winnable na pare. I mean, YTSS, Xiao, last two left alive. Xiao, magpintis lang talaga si Xiao pare. Which doesn't happen often. Ayun. Eh na nga sinasabi ko. Ayun. Hindi madalas nangyayari men na nagbimintis siya. So 10 and 9, BaiSha Gaming obviously no, napakaganda ng kanilang BL side sa mapa na to. And magpaparamdam sila sa OT first round pa lang. First round lang to, pero malay mo, makabawi pa ng isa yung mga tropa nga natin dito sa Arcilla. Pero tandaan nyo, nasa history books na yan. Napa-OT natin, napa-time out natin ng BaiSha, okay na yun. Mayabang na sila dun. I mean, to be fair, no, having such a young team taking the best organization in Crossfire history dito, pare, to overtime is really an achievement para sa kanila dito. Pero kilala ko yung Arcilla, pare, gusto talaga nilang manalo to prove something dito sa series natin. Hindi lang yon for the rest of the tournament as well. So, tamang adjustment lang actually galing dito sa Arcilla. Hindi na nag-CA dito si Yobib. Instead, joining his teammate si KSA dito sa A site. More of a B-heavy defense yung nakikita natin dito. Yeah, look at Cetra. I mean, 18 kills already. The highest sa ating lobby. Na with that talagang, kumbaga, night and day. Apples and oranges. Ang pagkakaiba nga niya comparing to map 1 a while ago. But right now, ito na yung mga utility play nga na ginagawa nga nila. Pero that is Yobib falling down to the hands of 577. And the entry, the finesse, the aggression, the utility is perfect for the side of BaiSha Gaming. I love that. Grabe, ang ganda pa ng timing. They caught si Yobib mid-transition. Yep. Dito sa kanilang depensa. Repositioning dito sa kanan ng ating EA. Trying to play that anti-flash position. Pero yun nga, nabulag pa rin sa either way. And it's a hard execute pare. Wala silang EA control whatsoever. It has to be an instant kill. Pero yun nga, N9 spotting ang anino dito ni Keller na nasa loob ng usok. 577 getting another one as well. Zetra na lang natitira. But 5 against 1 with a sniper pare. This is looking impossible pare. Medyo mahirap nga. Kahit pesto na gamitin mo, talagang GG talaga. Pero ito na nga, napakadami utilities. And that is BaiSha Gaming winning all that round. Yeah, I mean the amount of pressure pare. I mean, na-timingan lang talaga dito yung Arcilla sa A-side. Napakasakit panoorin. But at the same time, you gotta give credit dito sa BaiSha Gaming na nakuha nila yung timing na yun. Right on the money para si KSA nakapatong pa dito sa top A. Watching itong vents. And BaiSha Gaming, yun nga, yung BL na nakita natin kanina is the exact same. Perfect execution na nakita nga natin dun kanina. Pero right now, that is Cetra. Waiting patiently. Ang dami mong katapat dyan, hindi lang isa, pwedeng tatlo, pwedeng apat, at yun na nga, first shot misses, and that is a punish na ginawa ni N9. You don't wanna miss your first shot kasi meron talagang follow-up na nagpapakita, and that is the exact thing na ginawa ng BaiSha. Grabe, nag-iba yung target dito ng BaiSha Gaming from Yobib, napunta nga dito kay Zetra pare ng biglaan. And now he is feeling the pressure of getting countered no dito ng BaiSha Gaming pare. And it's a tough situation to be in kung kayo yung Arcilla losing your star sniper sa start ng round. Pero kung mag-A-site execute itong BaiSha Gaming with the amount of players na nasa loob, this is definitely winnable, pare. This is really deadly sa dalawang teams na to for sure. I mean, talagang head-to-head collision na to. Pero yun na nga, Xiao pushing in. Kita niya! Diyos ko, yung balikat ni Yobib. Another one onto KSA! And it's just deadly!
difficult ground again for the side of Arcilla. Kellar trying to make the impossible possible for him. Pero yun nga lang, it's all up to Elvin. All alone. 1v4. Winnable? Medyo... Hindi, winnable to pare. Maniniwala ako. Parang si Doctor Strange yan pare. Ganun. Oo. Parang may Ilan yun? Diba? Ilang million yun, diba? Ang daming tsansa pa rin yung isa. 1% chance pa rin yan, pero at least may tsansa. A chance is a chance here pare. 5 and 18 para kay Elvin. Pero si N9, pipigilan niya na. Oo. Diyan pa lang para sa exit. 12 and 9. Arcilla Esports now on the lead, or now on the attack dito sa mapa natin. And let's see kung kaya nilang i-replicate yung nangyari dito naman sa second half ng game natin. Pero tatlong rounds. Tatlong rounds, tas babalik pa sila ng GR pagkatapos nun. It's not the best situation. Yeah. Pero kung feeling ko kung last round na to at kung kayo yung Arcilla, you pull out the wildest strat in the strat book pare. Push lang kahit saan. Ayun lang, go all out. But with this, medyo deeper na talaga yung pinapasukan nga ni YDSS dito. Actually, a much more deeper position in comparing dun sa mga last few rounds na nakikita nga natin nun together with Xiao at lalong-lalo na si Lie. Pero ngayon, mukhang iba rin ata nasa isip nga nila. It's all up to Elvin kung makakapitas pa siya ng isa dito. Pwede sila magkita together with YDSS, but this is gonna be really deadly if ever na mahuhuli ni KSA si Xiao. Pero grabe, I mean, 5-7-7, 21 and 13. I mean, 2 games na siyang good game dito, pare. I mean, hirap talaga pigilan ni 5-7-7, especially as the backup attacker, no, the man behind N9 being that hot dito sa game natin isn't really doing any favors para sa Arcilla, pero tignan natin, bihit pa yung mangyayari. Ito na, magkikita na nga sila. Kailangan muna magkita ni Elvin YDSS dito para masimulan nga nila ang laban mga tropa. Pero in just a few seconds talaga magbabarila na, and for sure, oh no, yun na nga sinasabi natin at Elvin ang nanalo doon finally! Nako po, trap si Xiao! Nakuha niya si Zetra, but that's fine. B, defense could be underway. Known si Lie dito sa hotel, pero meron sila control sa RSKSA. Ginulat dito si N9, 5-7-7. Naghahanap ng trade pero hindi niya mahanap dito si KSA. But he's still here, crawling sa respawn ng kanyang kalaban at nakukuha pa ng isang headshot. Lie na lang natitira at tatapusin ni KSA with a 3K. The cleanup, the wipeout na ginawa nga dito ng Arcilla Esports is really that beautiful. Simulan muna natin nga doon sa ginagawa nga ng Elvin kanina. And it's just right after that moment, unti-unti nang nawawala pa isa-isa yung mga kalaban nga nila, which is BaiSha. And in terms naman sa sides, no, I mean, ever since kanina pa, na mas malakas talaga sila sa BL side comparing to BaiSha. Pero yun na nga lang mga tropa, lahat sila nandito na rin and maglalaban-laban, and with that, YDSS will fall down. At ilan ba yung kalaban na doon? 3! And hindi pa nila kailangan i-commit to, honestly. Pero mukhang gusto nila i-commit. Maybe something off timing, no? Para dito sa Arc, gusto nilang i-rush itong B-side pero hindi. Umiikot dito si KSA. Gusto nyo pang umikot. Keller spotted. Pero si Yobi binadamay sa ligaw na bala. Not like this para dito sa Arcilla. Keller pinatay si 577. Spotted sa batteries dito si N9. Pero si KSA gusto na pumasok. KSA headshot dito kay N9. Hindi pa tapos ang laban. Nandito si Lie sa loob. 2K gamit ang kanyang M4. C4 nahulog dito sa TB. Pero si Elvin nandito pa rin. It's not, kumbaga, it's a disaster sa nangyari ka ng Arcilla. It could have been Arcilla, pinagkalasabi ng BaiSha, hindi. Pero buhay pa dito ang Arcilla, mga tropa. Pupusuan pa nila. Hindi pa tapos ang laban na to. At kitang-kita ni Xiao yung bomba. Alam niya kung nasa ba yung mga kalaban niya. And it's just that timing. The wraparound is here. Narinig pa siya ni Xiao. Wala siyang idea at all. Elvin, you really need to make this play. Pupusuan na to for sure. And with this, the wraparound coming in from Elvin. Medyo matagal pa yung oras dito, Sneaky. 1 minuto pa. Anything can happen pagdating dito sa Arcilla and BaiSha. Dito ko na lang talaga magdadasal na may off timing para dito kay Xiao, fully knowing that this man does not miss. So, Elvin looking for it, stretching yung time dito pare. Pinapakaban na dito si Xiao. Pero si Xiao nakatigin dito sa respawn. HM just in case. Yun na lang yung pwedeng daanan dito ni Elvin. Pero Xiao tutok na tutok. Pero kung magbintis, nako po, Elvin di spotted. Hindi siya na spotted. Walang idea si Xiao. Nandito si Elvin. Elvin spotting him. Nako po, pero Xiao ending the dreams ng Arcilla Esports to get into the semifinals. And of course, once again, congratulations to BaiSha Gaming. Pero syempre, di ba, a hard-fought match pa rin for the side of Arcilla.
They tried their best, but again, it's just BaiSha. Just being BaiSha. We all know kung kano kalakas nga ang BaiSha Gaming nga dito. And with that, ang importante, napa-OT timeout natin sila. Oo nga. Kinabahan sila doon, men. Yun na yun. Grabe. Tignan mo naman yung mukha ni Endgame. He seems disappointed dito sa naging result natin sa Ankara. So I think he was looking for something better dito, pare. But I think in a bit, we're gonna see some highlights. Yeah. And reminisce kung ano man nangyari dito sa Ankara. Yung nga, question is, what just happened dun sa game na yon? Pero yun, pagdating naman dito sa Arcilla, syempre, Filipino pride pa rin. Panoorin natin tong ating highlights. And yun na nga ang naging labanan natin. Arcilla out of the tournament, BaiSha Gaming. Moving on dito sa ating semifinals, possibly facing either NEXTTOP or itong All Gamers. But I mean, at the same time, man, it's a heartbreaking loss para sa Arcilla. But at the same time, you still have to consider, wala tayong tournament sa start ng year. Restart Masters at May 25 at 26, pare. And tignan mo naman yung CFPL. Naglalaro sila since sa start ng year. Kakatapos lang ng kanilang season. So, it's a good first showing para dito sa Arcilla, considering yung standards natin para dito sa team na to. And, I mean, it's a great showing para dito kay Zetra, pare. I mean, Zetra, yun nga, kagaya na sinabi ko kanina, I wouldn't be surprised if he goes viral dito sa China kasi fully knowing na, especially yung mga younger players, yun pa naman yung mga gusto ng mga Chinese fans, the young players popping off early dito sa mga tournaments natin. And, the potential is off the roof para dito sa Arcilla, no? Yeah, pero ito, I mean, compared din nga sa first game nga natin kanina, it's just night and day. Comparing sa Black Widow on towards Ankara, Cetra, not just Cetra, actually everyone from the side of Arcilla really performed well. And it gave a hard time sa side nga ng BaiSha Gaming for them to take down agad ang Arcilla eSports. I mean, yun na nga yung maganda, di ba? I mean, they have no idea at all sa pwedeng ipakita rin ng Arcilla because of the tournaments nga na meron din talaga yung Pilipinas nga ngayon. At lalong-lalo na, yun yung pwede naging advantage for the side of Arcilla. Okay, hindi nila alam kung playstyle na to. Pero syempre, sa mga tayo mapapanood, medyo wala rin naman, di ba? And with that, with the addition of Cetra as well, it gave, kumbaga yung Arcilla, a big boost ng strength, moral, everything. Siya yung isa sa pinakamataas na kill sa lobby. At siya yung pinakabago. Yeah, for sure. And yung para sa akin, parang ang tagal na namin pinag-uusapan sa mga podcast namin na yung theory of what if SGJ Reborn had a sniper kagaya nga ni Zetra dito. And ayun nga, nasagot na natin yung tanong na yun. It's a good showing, but at the same time, MVP, you gotta give it to the greatest entry of all time dito, pare, na si N9. Grabe talaga yung impact niya. Partida IGL pa yan, pare, pero ganyan yung level ng kanyang laruan. I mean, N9, one of the best talaga, not just here sa tournament, but the whole entirety nga ng China nga dito. Kilalang-kilala natin si N9. Once again, sila yung nag-champion nga last year, din nga sa Invitationals. Dumating tayo sa punto na ang dami nila mga championship ring na nauwi. Hindi lang ring, pati belt kung ano pa na panalo nga nila. And with this wins and with this struggle na nakuha rin ng Arcilla, syempre, pag-uwi na sila pag-uwi ng Pilipinas, sobrang lakas nitong team na to. Sobrang lakas, that's for sure. I mean, to be fair, no, bago pa magsimula yung ACL, yung Arcilla talaga yung pinaka-nakakatakot na team, no? Papasok ka ng Masters natin considering how calm yung kanilang comms are. I mean, the potential of Zetra off the roof. Ngayon, nakita na natin yung what we could see dito sa Masters natin. And I'm very, very happy sa showing ng Arcilla. Granted, natalo nga tayo ng 0-2. Pero at the same time, you know, parang makikita mo talaga na, parang onting master siguro, onting warm-up lang towards the year, and feeling ko pagdating ng EWC potentially, if ever magka-qualify itong Arcilla, it's gonna be an exciting time, no, fully knowing na medyo tataas pa yung level na nila dito.
I mean, yes, 0-2. I mean, given na yung map 1 nga na, syempre meron nga tayo mga map 1 na mishaps, di ba? Yeah, Na really thought na talagang makakukuha din ng Arcilla to kahit pinili nga ng BaiSha Gaming yung mapa na yun. They tried their best, pero it's just, okay, talagang nadurog talaga tayo dun nga sa Black Widow, pero not dun sa mapa na pinili nga ng mga Pinoy. I mean, yes, malakas nga yung BaiSha doon, pero at the end of the day, it's just malakas din yung mga players nga ng Arcilla doon. Pero yeah, nangyari na yung dapat nangyari. 0-2. We're still proud for the side of Arcilla. They did their best, syempre. In terms of practice, sobrang puso, practice, experience, lahat binuhos nila dito. Pero it's just BaiSha Gaming. Yes, they're gonna be the better team today. Pero syempre, meron pa tayong isang match later on, di ba? Lalaban dito ang mga tropa nga natin from at sino ba makakalaban nila? Evil Power. Nako po. Masakit pa rin yun. Masakit yun, pare. I mean, to be fair, pagdating naman talaga sa laruan, is one of the more surprising teams. Actually, correction it's versus KZ, pare. Okay, yeah, KZ pala. It's very interesting kasi, medyo friendly yung KZ pagdating dito sa especially them, after them going viral in China, pare. Kasi yun nga yung undefeated streak nila pagdating dito sa sub-base. I mean, it's gonna be interesting, no? I mean, Evil Power. Yun pala yung next ikakas natin. Yun nga pala. KZ nga pala. Which is hindi ng problema, pare. Kasi nga, syempre, if ever na nandiyan ka, kalabanin mo naman yung isang champion ulit, syempre, ng CFPL, which is actually scary. Even more scarier actually than BaiSha kasi nga kaka-champion lang nila dun sa CFPL. But again, pagpunta nga dito sa later on, all hopes sa kanila and hopefully makuha nila yung win. Yeah, nakakatakot talaga yung KZ. I mean, tignan mo naman yung sinabi ni YF dun sa kanyang post-game interview dun sa championship. No? Sabi niya, hindi ko lang inahabol ang local accolades. Gusto ko rin makakuha ng international. So, I mean, at the last time na nakapanalo yung KZ ng international was last year, I think, nung APAC, nung 3rd and 4th seed yung kinuha, which is Q9 at sila. Pero ngayon, 1st seed na sila dito. Obviously, XN having a hell of a season, si YF having a hell of a season, and yung personal favorite namin ni Salvatore na si How. I mean, he's been leading the team to victory dito, pare. I mean, for the side of all these teams nga nakasali dito, syempre, I mean, in terms of experience, they have it all. Pero of course, for the side of our Vietnamese friends din naman, I'm actually leaning towards din nga sa Falcons later on, sa mga laban nga nila. I mean, yes, dalawa lang ang VN teams nga ngayon. Pero if ever gonna talk about Falcons, former Cara House, lahat sila sobrang nagper-perform. Lalong-lalo na, andyan sila Dola, andyan yung mga tropa nga natin dyan. And with that, I am really expecting a big match later on na ikakas nga natin. Nandito nga yung Falcons versus Evil Power. Nag-goosebumps ako just thinking about yung matchup between si XQQ at si Ice Cube, pare. Oh my God. Sobrang the generational series yan para sa mga snipers natin back home who are trying to learn how to be a more efficient sniper. Yan ang panoorin nyo. Obviously, Ice Cube, the best sniper coming out of Vietnam, and it's not even close para yung second place. And ito naman si XQQ, the super rookie that led itong Evolution Power to their championship, pare. And ayun nga, I mean, you couldn't get a better sniper matchup para dito sa ating quarterfinals. Pero speaking of efficiency, I mean, si Cetra nagpakita rin dito ng really efficient plays na ginagawa nga niya against BaiSha Gaming. Kasi in terms of wrapping around these players one by one, in terms of taking all these multi-kills onto the hands of Cetra dito, nagugulat na lang tayo kung paano niya nakuha itong mga kills na to. Na yes, bago siya, pero syempre, nasa katawan na niya yung tutok at yun yung hindi mo maaalis sa kanya. Huwag ka nalang magugulat, pare, kung madami magpapapicture dito kay Cetra. Oo. Kumbaga. Nasa kanya na lahat dito, pare. Ito, pare, ito na lang Huwag ka na magulat, Cetra, kung meron ka mga idol dito sa, kumbaga, meron nag-idolize sa'yo. Isipin mo, Chinese player pero Cetra yung IGN. Yun na lang yun. Cetra.cn. Parang sa Pilipinas lang. May nakikita din ako mga ZQ, ZY, mga ibang mga Chinese players natin. May nakita na rin ako N9 habang naglalaro ng rank. So maybe the opposite could be true, no? Maybe we found some Cetra fans dito sa Shanghai dito, pare, and would be very exciting, no, considering having Chinese fans are nice, pare, no, napakabait nila na na fans talaga. Mabigay din sila, no, mabigay sa gifts, pare.
Actually, ganun pala yung feeling pagpunta dito. Of course, lahat sila nagcha-chant. Narinig ko kanina na habang nagkakas nga tayo, it's just the amount of support that they're actually giving dito nga sa mga players dito ngayon sa China. Pero ito kasi, if ever kasi nasa China ka pare, considered ka, kumbaga pag kunyari all-star ka, kumbaga para kang artista eh. Ang laki mong artista talagang pinapakita nga dito pagdating nga sa game na to, na everyone is just supporting you. Everyone is actually trying to support your journey, your Crossfire journey onto this tournament. Not just this tournament nga to, kahit saan pa si FPL and kung saan-saan pa, of course. Pero yun na nga, no? I mean, pagdating dito sa Arcilla versus BaiSha, kumbaga, in terms of expectation dito, Sneaky, it's just, we can say, yes, BaiSha Gaming, better team, yes, pero we're expecting more, like 3 maps for them. Yeah, for sure. I think 3 maps, especially para sa team na yan. I feel like sub-base definitely gonna be very interesting para sa mga teams natin dito. Eh, yung gusto ko talaga antayin yung fourth na series pagdating ano yung itsura ng UBECMANIAC sub-base today. Kasi nung malakas na yung sub-base nung nandun kami sa Hangzhou pare, ano kaya yung magiging itsura now na there's a lot of practice, previous experience pagdating sa China, emotions were running high pare from what I've heard, and feeling ko gutom na dito yung mga Cebuano para makakuha ng panalo, especially against itong KZ. Mataas ang expectations pagdating nga dito, no? Kumbaga, nakita nga natin, it's just for Arcilla, nakalaban nila yung one of the highest seed, papunta nga sa group stage, 15-3 yung score nila doon, only going down sa EDG and dalawa nga sa AG. Pagpunta naman dito ngayon sa UBEC, sino makakalaban nila? Yung champion lang naman ng CFPL. So, syempre, in terms of storyline and narrative, what is a better matchup for the Filipinos? Give us the best. Give us the best. I mean, David versus Goliath, pare, why not? Give us the experience, pare, kasi ACL is tayo yung Goliath, Tayo yung Goliath. Tayo yung Goliath. And, give us the experience, no? Kasi feeling ko, yung, kung kayo ay fan ng PHCF at the moment, and especially yung teams na sinesend natin papunta nga sa international stage, it's gonna be, maybe a lot of waiting para makuha talaga yung full potential ng mga teams natin. Pero feeling ko talaga by the time na iikot na yung EWC dito, pare, may kita na natin yung final form ng mga ibang teams. Yeah. Pero at least we're gonna get to see kung sino din talaga yung interview nga dito. The fact na nakita natin yung MVP. Everyone, once again, we're casters. My name is Vil. Together with me is Sneaky. Siyempre, puntahan muna tayo sa host for that interview. Welcome back on stage, and this is the post-match interview, and I'm a host, Nini, and so this is the first game for BaiSha, and we secured the victory with 2-0, and we have the MVP Xiao, and say hi to everyone. I am Xiao from BaiSha Gaming. And also for the second map, it's very challenging for us. And also, the first question is, the ACL semi-final is a very unforgiving format. And do you feel any pressure because of that? Yes, we have a lot of pressure. Yes. And also, the opponent is ARC. So based on our understanding, the opposing team ARC has UBEB as their main sniper and the core damage dealer. Did you have any specific strategies prepared to counter him? Yes, we made some targeted strategies. And for the first map, it was Black Widow. How did you determine to choose this map? Because previously, this was not our strong map. Because we have 2 snipers now, and this is very fitting for this map. So we have advantage on Black Widow. And also, we start on the blacklist side with a 6-2. 10 and later straight into the 8-1, 10-1. What was your game plan? So we just follow our in-game leader. And so the first one is very smooth, 10-1, and for the second map, the early game on Ankara was extremely intense. And also we were taken down by the enemy. How did you adjust during this round, especially in the clutch attack? I think that is because in the early stage we didn't hold our position. And also in the second half, LYE switched between an assault rifle for defense and a sniper rifle sometimes. How do you decide to switch weapons? It depends on him.
So it just depends on what weapon LYE want to choose. And also, when it comes to the game point, we enter the extra round, and also ARC, they took a very slow step to do the attack. And in the early stage, for us, is it very difficult for us to get information, to gather useful information from the opponent? I think the most important thing is that we were taken down by the enemy. And so we enter the extra round. And also our boss from BaiSha Gaming was seen making praying gestures several times. And now that you secure the victory, you secure the win, do you have any words to comfort or reassure him? So we just want to assure him that we can do it, and hope we can have better performance in the upcoming matches. And thank you for taking part in our interview, and congratulations again. And we will take a short break now. The exciting matches will be back shortly.
Alright, welcome back ladies and gents. I'm Joshua, kasama natin si paring Nice Katol. Tamang ganda lang ng simula ng ating araw ngayon. No, medyo may laban yung Arcilla kanina. Unfortunately for us, no, we got all the way to OT kaso Kinapos. hindi tayo, kinapos nga tayo. Kinapos No? tayo. So, kamusta? Kamusta Joshua? I know this is your first time here in Shanghai. Kamusta yung experience mo dito sa China? Sa Shanghai, I mean, it's a beautiful city, man. We spent a lot of time. We actually did go travel for a bit yesterday. Went to the Bund, had some local delicacies as well. No? So that's always going to be part of the experience when we go international. Pero yung susunod nating matchup, no, medyo spicy to. We're gonna be looking at NEXTTOP versus All Gamers, pare. Medyo, yung story right now for All Gamers is whether or not they can get back to their former glory. For NEXTTOP naman, it's a question of whether or not they can break that glass ceiling. Kasi yung NEXTTOP for the longest time, nakilala natin sila as that team na third, fourth seed out of the region. Now, they got in second. They got swept in the grand finals locally sa Vietnam. So, maybe this is their chance to show that they have what it takes para makarating sa pinakatuktok ng Vietnam. And not just Vietnam, dito sa Asian Champions League. Tama ka dyan. Pero yun nga, yung All Gamers, sabi mo nga, na matagal na sila talagang nanahimik, no? And they need to bring back the glory. That's why, binalik nila yung kanilang one of the best player ng All Gamers, which is si ZQ. Yep. Pero I think this time, ZQ is not playing for ACL. Pero di ba nakita natin sa post na si ZQ is on the lineup, pero medyo nagulat tayo ngayon na hindi maglalaro si ZQ, pero nandun siya sa lineup. But I think, siguro kasi baka iniisip nila, no? It's okay lang kasi next step lang naman siguro. Baka minamalit nila yung next step, kaya sabi nila, sige, wag muna natin palaruin si ZQ. Tago muna natin yung mga big weapons natin. Itago natin yung secret weapon natin. Kasi baka pag nilabas natin yan, mabasa tayo ng ibang teams eh. So itago muna natin si ZQ. And ayun nga, medyo nagulit din tayo na binalik din nila si Eben, pero this ACL hindi maglalaro si Eben. Pero that's good. No, mas malaking chance para sa next stop. For NEXTTOP, yeah. Para may panalo nila to. Ayun nga, coming from fourth and third, nakita natin na yung next stop talaga yung experience nila. Coming from CFS last year, nadala nila doon sa CFBL Season 1 ngayong year na to. So I hope this time na mas experienced na sila coming from this stage. Kasi syempre yung mga kalaban mo, parang Great Wall yan ng China. All Gamers matagal ng champion yan dito sa China, and not only in China, pati sa buong mundo, di ba? At yung nakakatakot pa dito, pare, is the fact that it's not just because they are a storied team. It's that yung CFPL, pare, kasi yun yung parang peak of competition sa CF. When you think about quality of competition, when you think about teams that have the experience, that have the repetitions on the maps, it's always Vietnam and China. Yeah. And even if ang AG, hindi sila top ng China ngayon, they are in the most competitive region. Kaya for this current match, they're definitely a contender. And they're definitely gonna be the favorites regardless, no? Home crowd pa naman dito sa China, men. Yeah, medyo, alam mo, pag home crowd, talaga grabe. Di ba sa live nga, dati, pag nanonood tayo, naririnig natin yung talagang sigaw ng Kanina fans ng nga eh. China. Kanina lang di ba? Yung naglalaro yung Arcilla and BaiSha, talagang grabe yung sigaw, talagang Jai-ho, no? Yeah. Talagang maririnig mo, kasi kung ikaw yung player at maririnig mo yung sigaw ng fans ng kalaban, medyo, di ba, magdadalawang isip ka. Mas kakabahan ka di ba? Ako dati kasi before nung naglalaro ako, pag naririnig ko, nung first time medyo kinakabahan, pero nung mga sumunod na, pero medyo nasasanay na. Pero this time kasi, yung stage kasi medyo nabago yung format eh. Kasi before, nasa loob siya ng glass, naka-glass siya. So hindi naririnig yung mga audience, but now, I don't think kung maririnig kasi siguro may noise. May white noise yata sila white noise na set up if I'm not mistaken. No? Pero talking about as well how punishing yung format natin dito para sa ACL, men. Single elimination. If you don't win your first series, you're out. Totoo yan. Walang bawi dito. Kita natin kanina, the hope was there. Arcilla got all the way to the overtime. And they fell short, which is, it just happens talaga. For the other teams as well, no, regardless of if it's a PH team or a VN team or even a Chinese team, man, yung top 4 seeds ng China din, para sa kanila, there's so much to be proven here. Kasi when you think about what is at stake here, it's not just the prize pool ng Asian Champions League, pare. You get a direct slot for EWC. And if you get a direct slot, that means na yung region nyo may extra slot para sa mga teams na pwedeng pumasok ng EWC. Yeah. So, yun, kita.
Okay, At naman yung then, stage, napapakita na yung stage. And all gamers, ang unang ipapakilala dito, there's ZQ and ZY. ZQ is gonna be back on the server, Actually, pare. na-miss ko yan si ZQ. Nakaka-miss. Isa yan, alam mo yung naglalaro ako before, isa yan sa mga nagpapahirap talaga sa amin si ZQ. One of the youngest player ng At China. the time, Pero grabe, pahirap niyan sa amin. Siya yung pinakabata, pero talaga, mapapaaw ka talaga pag nakita mo siya. Pag nakarap mo siya, sa ZQ na naman. mapapaisip ka na lang talaga ano yung pwede niyong gawin dito. The thing about AG is that this ZQ right now is a much more mature ZQ. A ZQ who has come back into the scene. So para sa kanya, pare, proving ground to. Kailangan niyang patunayan na kaya niya pa rin makipagsabayan sa mga bagong mga players sa scene natin ngayon. Lalo na ang AG gusto nilang bumalik sa pinakatuktok ng CFPL. Yes, because the last international championship ng all gamers is 2023 pa. 2 years, 2 years man. ago. And nandoon pa si ZQ nun at saka si Eben. And ngayon, It's a completely different roster, man. Yeah. We have Bao rather, though ZY, ZQ nga kanina, and JOA. We were talking about in the break room kanina na what the roles are looking like right now. If I'm not mistaken, on our sheet, ZQ is actually going to be playing as the IGL ng AG dito, bringing that veteran presence na very experienced. But here, on the other side, NEXTTOP, now, the boys out of Vietnam. Second seed, pare. Ang ganda ng run nila dito. Remember, we talked about NEXTTOP being 3rd and 4th out of Vietnam most of the time. But for this team, they made it to 2nd. They made it to the grand final, only to be swept by Falcons. So para sa kanila, men, ang laking bagay nitong match na to. Kailangan nila ipakita na hindi lang sila basta-basta and that Vietnam is not a one-team region. yeah. And talking to NEXTTOP, kasi NEXTTOP, grabe din yung pinagdaanan nito sa CFBL Season 1. Yeah. Yung tinalo nila, yung Thundertalk Gaming, which is yung former ranking gaming, yun yung isa sa top 2 nung Vietnam. Yeah. And doon, dito sa last CFBL Season 1, dinominate nila yung laro nila against Thundertalk. Hindi nila binigyan ng kahit isang panalo yung Thundertalk hanggang sa semifinals. 3-0 nila yung Thundertalk Gaming. So that's a statement, pare. Statement win yun. Kasi ang ranking, Thundertalk and now Virtus Pro. yeah, Now Virtus Pro, newly signed by the way, like last week lang. These guys, they've been second to Falcons for the longest time. And now NEXTTOP are here to make a statement. They made a statement sa Vietnam na kaya nilang makipagsabayan, kaya nilang lagpasan yung glass ceiling nila. Pero sa ngayon, ito na muna yung bago nilang test. For right now, ang ating stats, of course, we're gonna be favoring all gamers, no? GR win rates, 55.3 and 56 for Blacklist, or the other way around. Pero yung key players natin dito, we're gonna be looking at ZY and Bokute. Remember, sa ating dalawa, no? KD, of course, there for Bokute, 1.10, 1.07. So it's really gonna be a close matchup between these two players. But when we're talking about going up against the Chinese team, it's not always about the singular players. Kasi the way that CFPL works, the sheer amount of reps na meron sila sa kanilang mga region, both CFVL and CFPL, pare, it's more about how the team functions as a whole, what protocols you've put into place to let your players shine. Yeah, and in CFP, they both play VIPs, no? In CFPL and CFBL. Ayan, So map we are pick now tayo on map ngayon. Ban and pick. So what do you think they will ban, no? I think all gamers, they will ban Mexico. Yeah, I feel They like don't like all Mexico. Chinese teams really don't like Mexico, man. Oh, pero they ban Ooh, Black Widow. Okay, Black Widow. So para sa AG, it's not about getting their comfort. It's about getting your opponent into an uncomfortable position. So Black Widow, of course, one of the more practice maps sa CFVL. And if I'm not mistaken, AG's current map pool is not too bad. So they can afford to get rid of Black Widow. Eagle Eye 2.0 naman ang ban ng NEXTTOP dito. No surprise there as well. No? Medyo bilang lang yung teams na comfortable on Eagle Eye as well. And I think sa CFBL yata, bihira rin din i-pick ng NEXTTOP tong ng Eagle Eye 2.0. I think the favorite map is Subbase ata or Black Widow. That's why AG banned Black Widow. Yeah. Gonna have to see kung ano yung sisimulan natin sa series na to. Remember, best of 3 to. Gonna be question of the long game, no? So AG, of course, yung ating first map pick.
Will it be a pick of comfort or will it be no a pick na para mahirapan naman yung Vietnamese opponents nila dito? So I think they're going to pick Confound or Ankara. That's the Ankara. There you go. True. Ankara para sa AG, yan yung unang nating mapa para sa serye na to. Map 2 is pick for next stop. Sabi nga natin kanina, no? So with Black Widow out, ang susunod na mga... I wouldn't be surprised if there were some surprise picks here, no? Kasi nga, kung gaano kagulo or gaano ka punishing yung format natin ngayon na single elimination, maybe you have some surprises to show. At this point, knowing na AG yung kalaban nyo dito, kailangan nyo rin sila makatch off guard to the point na baka sakaling hindi sila makapag-recover. Pero it's gonna be Compound para sa next stop dito. Might be ending it on considering Mexico maybe would be pretty funny if I'm being honest, no? Kasi you would expect most Chinese teams to actively ban out Mexico. But yeah, they do ban it out, and Mexico out of our map pool. So we got only 2 more for the decider. So ako na-expect ako talaga na ipipick ng next stop yung Mexico, no? Pero nakakagulat na hindi nila pinik talaga. Yeah, it would have been a nice surprise din para sa kanila. Sub-base band out para sa next stop decider natin. This is interesting, ha? Na hindi pinik ng next stop yung Mexico actively. Usually kasi yung mga Vietnamese team talagang pag open yung Mexico, pinipik nila yung Mexico. Yeah. Lalo na lason lang yun sa mga Chinese team kasi nga it's one of the least played maps in CFPL. Yes, and actually parang hindi nila nilalaro talaga tong Mexico for the longest time. Pag kahit CFS, bihira nilang i-pick yung Mexico eh. Yep. So, surprisingly, nagulat talaga ako na hindi pinik talaga ng next stop yung Mexico. Pero for the first map, Ankara, one of the best map din talaga ng all gamers. So let's see kung talagang makakapalag dito yung next stop. Tingnan natin kung kaya ba nilang sabayan yung lakas or yung power nitong all gamers na nandiyan na si ZQ. Actually, kanina pinakita sa atin na list, wala si ZQ. Pero wala si ZQ kanina eh, pero it is what we found now. So, little update para sa AG fans out there. Ito na nga. So, yan si ZQ. Konti na lang, man. ZQ, mamang. Welcome back. Welcome back, ZQ, to the biggest stage. Aside for sore eyes, para sa mga long-time CF fans dyan, si Zico nagbabalik, and this time in the IGL role, bringing some much-needed veteran presence para sa current AG roster. Pero ang gusto kong makita rin dito, no, with ending on port, this is next stop's most probable chance of winning. Pero with that being said, kailangan nila manalo ng at least one of the first 2 maps to even make it there. So, back foot muna yung next stop dito. Nasa kanila ang bola, nasa kanila ang tanong kung may ipapanalo nila to. It's not about whether or not next stop or whether or not AG are able to perform, because given na yun pare, yung CFPL teams consistent yan all throughout. So it's about next stop catching all gamers off guard, getting them off balance para hindi sila makapag-respond sa fiery plays ng next stop. Tama ka dyan. Pero, ito nga, konting antay na lang to, men. Oo, kaya actually yung mga players natin mukhang excited na. Nakikita sa mukha nila na ready na, lalo na itong next stop. Ayun, bagong gising ka pare, good morning! Gising. Si Gojo nga pala. Gojo? Gojo. Para hindi ka ba nanonood ng anime? Ay, hindi ako nanonood ng anime. Akala ko talagang Gojo yung idea niya. Hindi. So si Dachip pala My bad. But yeah, that's Dachip, one of the primary attackers ng next stop. We're gonna be looking at if they're gonna be starting on the BL side. Si Dachip, si Bokyut, yung kailangan mag-perform dito para makapasok ng mga side kasi medyo mahirap kalaban ang all gamers. They have a very solid defense. Regardless of map, because they have good enough protocols na madali na sila mag-respond sa kung anong kaguluhan na pwedeng dalhin ng next stop sa loob ng mapa. And they need to shut down si Du, yung isa yung sniper ng all gamers. One of the best sniper, not only in China but in the world, man. Yeah, this guy is definitely one of the people to watch out for. We've seen him go up against some storied opponents last year and the years prior. So, though definitely has that experience para sa kanila, there's, yun nga, sabi nga natin kanina, no, all the pressure is gonna be on next stop para sa laban na to. Pero they have 2 sniper, no? Like Fu and Carrot.
Yep. But I think it's different kasi sa all guns kasi kapag VIP, usually talagang minsan tatlo yung sniper eh. Kasi very easy gamitin yung mga VIP Yung mga like diba, VIP, yung Cheetah, yeah. like yung Barret. Pero this time kasi pagka We're CFS restricted to weapon, CFS weapons eh. So, tinan natin kung ano yung magiging panibagong itsura nila dito if they're gonna be sticking to the what they already know, what they already play in their regional leagues, or if may mga adaptations tayo para sa kanila. No? So it was also what makes it interesting pag dumarating tayo ng international stage kasi magkakaiba tayo ng format, magkakaiba rin tayo ng mga rules within the tournaments natin locally per region. So kung ano man yung magiging adaptation niyan para sa mga regional leagues na nakarating dito. Pero ito na. Ito na pare, narinig mo na yung music na yan. Konting-konti na magsisimula tayo dito sa Ankara. For the blacklist side, we are gonna be favoring AG, same for GR. The win rate for all gamers here, 53.6%. Very slightly favored para sa all gamers ngayon. At ito na nga, tapatan na, labanan na, barilan na mga chong. Dito tayo magsisimula sa Ankara, one of our favorite maps, one of the most played maps as well. Even if this is an AG pick, next up, definitely have some reps in here. So di tayo magagulat kung kaya nilang makipagtapatan sa all gamers. Pero ito na nga, magsisimula na tayo. Let's Game go! 1 of the series, Ankara, next up, ACLCF, second series of the day is here. So nasa blacklist side pala dito yung next stop and nasa global risk side naman yung all gamers. Let's see how all gamers will play here in global risk side. Ano natin kung ano yung magiging mga plano nila dito. Kasi you can see AG, medyo active sila sa pagkuha ng forward na space dito. Jiwei is gonna be first point of contact. At be the timing here. Datchip throwing out the util, gets him off of the angle. Pero kailangan nila makuha yung space na to. Peek out para sa kanya! Medyo masakit yun pare. Datchip medyo maraming mawas. Carrot in the front! Takes him down here for V5 ngayon dito. Pero si CQ nandito. The veteran takes down one. There goes Bokyut. Good for Bao. But it's gonna be a call to run. All gamers back off. They still have the C4. Hindi nila kailangan makipaglaban dito. Carrot already looking for an opportunity to get himself planted in a great spot. Pero hindi sila na-expect ni ZY dito na umaabante. Grabe yung yung pick nila doon. Akala ko they're going to push na yung A site, pero hindi pa pala sila mag-push, magbaback pa sila. And they're taking the B site right now. Du taking down Bokyut. So it's a 3v3 situation, but Carrot is low HP. Medyo mahirap. 3v3 dito si Dua. Nandito na sa may flank nila, kailangan nila mahanap. Pero wala silang idea. But this should be enough for them to go and check here po. Not expecting it! Coming in from behind. Gandang backstab galing kay Do. Pero problema ngayon, Mouse V might have a timing dito. And the C4 is drop Nice pick coming from Du. So it's a 2v3 situation. ZY, nakaabang si ZY dito sa mid. And Mouse V, mukhang matagaling nga siya dito. Pero What a trade response, coming man. from Carrot. But 1v2 situation. Medyo mahirap para kay Carrot yun, man. Hirap nun. Medyo naging awkward yung mga forward positions ng next stop dito. They were not checking on their flanks. There was what, 2 flanks attempted in that round. And dahil doon, nakahanap talaga na magaganda ng timing yung AG. And it's all because next up, they were taking a little bit too long. All gamers know that most Vietnamese teams like to play fast. Kaya ang bilis ng pagkuha nila ng space doon. Mapapansin mo sa LA, sa LB, ang bilis ng pag-abante nila to make the map smaller, to make things simpler para sa kanila. And yung next up was not expecting them to be in those positions. Yeah, medyo nagulat talaga sila. Ako expect ko nga talaga na akala ko pupush na sila kasi nakita ko si Carrot. Andun na eh. Makit na sa top A. Tapos nagulat ako, bumalik pa si Carrot. Took them a little bit too long, kaya nahuli sila kaagad ng AG And grabe dito. grabe din yung depensa ni Zekio doon sa A-site. Nagparamdam agad si Zekio doon, Yeah. Sabi nila, hindi porket kakabalik ko lang, tatakutin nyo na ako dito sa A-site. Hindi ako matatakot, Zekio to, man. Sabi niya. Welcome back nga talaga para kay ZQ dito. Du already with 3 kills. First round pa lang yun, multi-kill para sa kanya. Wow, that's info. Naharap si Bokyut dito. They know that it's gonna be the slow push out from LB, but the problem is next up have not taken any kind of space either, Nakaabante na dito sa may mid. You have an idea that Carrot made his way forward, Bao.
slightly missing the timing. Pero Bao's not gonna be overextending dito. Alam nila na may possibility that NEXTTOP will try and make an adaptation compared to what happened kanina na sobrang bagal. So their response now is to slow it down to a point na hindi magkakaroon ng timing ng all gamers na makapag-flank. Pero yung problema, men, 57 seconds na lang tayo dito sa clock natin. Kailangan na lang kumilos. I think that's kaya sila bumagal kasi nag-double sniper yung all gamers. Ayun, nag-double sniper din dito yung NEXTTOP, which is Carrot and Pooh. That's why they slowly play. Problem Pero right nga, now, yung dalawang man. sniper dito ng all gamers, inuubos dito yung mga member ng NEXTTOP. So it's a 4v3 situation. Pero they are going to A site. Let's see kung mapapasok nila dito si ZQ and J-Wave. J-Wave? J-Wave na... lang. And ZQ, let's see kung madidepensa niya yung A site. ZQ! ZQ nabulag pero hindi siya mapasok-pasok dito pero hindi siya mapatay. Pero munti ka na nga. Pero 1v2 situation, that chip. Wow! Granada lang, man. I don't know what is it with AG right now and grenades, pare. Kanina pa sila nakaka-Kobe shot, man. Steph Curry, 4-3 every time. Ang solid, man. Yung awareness ng AG of the possible positions ng NEXTTOP whenever the opportunity arises, they throw the nade. More often than not, it's a kill. Ang bilis nilang mag-rotate, no? Yung all gamers. Mapapansin mo sa map na once na nakikita nilang pumapasok na yung kalaban, ang bilis ng backup eh. Andun agad yung yung backup ng all gamers eh. Yeah, solid. Makita mo yung mga trades nila, they have very good protocols about how to respond whenever a certain area of the map has been unlocked ng NEXTTOP dito. Pero with the smokes out right now, NEXTTOP again, taking it slow. You see that there's a little bit of a presence si Bao, medyo umabante na rin dito, right on top to see if he can catch that lurker, Bakute. But the problem is, no, ganito pa rin eh. It's the same default from NEXTTOP. They haven't been able to speed it up or change the tempo whatsoever. At dahil doon, all gamers, they can stick to their plan. But now they're using their sniper to entry. Carrot, let's see kung makakakuha siya ng kill dito. Pero, Bakute on the other side of the map, they kill Bao. Medyo magandang opening yun, pare. Yeah, I think nag-over-push yan dito. Pero, Jawait! Double kill! Medyo nakikita niya ata yung yung dalawang player dito ng NEXTTOP. And ZY again with another kill dito sa all gamers. So it's a 3v2 situation. Pooh and Bakute ang natitira for the NEXTTOP. Pero yung dalawang players natin sa A side, no, ZQ and Jawei is still staying at the A side. Hindi sila gumagalaw. Yeah. Tiwala sila sa game plan nila. Yung sabi nga natin kanina, when it comes to CFPL teams, they are sticking to their protocols. Stick to the game plan. Right now, the idea is for them to be able to outnumber the people on A. Ang trabaho naman ni ZY dito sa may gitna is to catch the rotation, and he did! He finds one, Bucky's gonna be gone. Pooh. Problema na sa kanya yung C4 dito. He's only on a sniper, so he has to find a way to get those angles cleared. But there's only 37 seconds here. He's gonna take his time. Pooh might have a good timing here. The pause also being called out for later. Tingnan natin kung makakakuha ng adaptation yung NEXTTOP dito kasi if they can, it's gonna be a problem! ZY here with the third round para sa all gamers. And nag-timeout. Good timeout coming from NEXTTOP kasi kung hindi sila magta-timeout at magpapatuloy yung ganong laruan ng all gamers, medyo mahirapan sila yung maka-comeback na dito. So, I think they need to play fast here, no? Yeah. I think kasi napapansin natin na sobrang wide maglaro ng NEXTTOP, no? It's very default, pa. Yeah, Yun yung problema eh. No? When you have a default that is generally weaker, no? Hindi mo nagagamit yung strength of being on the BL side, which is being able to outnumber the people on the side. Yeah. No? And parang takot maglaro yung NEXTTOP ngayon. Hopefully after this timeout, they kind of snap out of it para makabawi man lang sila dito. 3-0 is not too far. Yeah. Kaso, we're almost halfway through our first half. And Oo nga eh. Medyo malaking problema talaga para sa kanila dyan. And knowing that with NEXTTOP, CFVL teams, they have an identity of being a little bit more proactive. Being a little bit more aggressive compared to other regions. You could say that they're kind of twins with Brazil.
Pero yung problema right now, I don't know what's going on. Next up, maybe this is their new identity in CFVL. But on the world stage, in ACL, kailangan nila makahanap ng paraan para makapag-adapt. Because at this stage, when you're going up against some of the most storied teams, some of the most experienced opponents dito, pare, kailangan you have multiple looks. Kasi kung hindi, madali ka na lang mababasa. Totoo yan. Like what happened to Arcilla and pero yun nga, early kill coming from ChengDu. So Carrot will pull down here. So 4v4. Oh, gosh, that's so spicy, man. Do also. You see how far nakakuha sila ng space kaagad. Nakuha ng kill si Do, and the second as well. He's left to do everything that he wants to do because the team has protocols. Because the team knows how to respond to the advantages and disadvantages that they have. They know how to play around the push and pull ng map control na meron sa matchup na to. Right now, one of the things na talagang na kukulangan tayo para sa next stop for them to even close out these rounds. It does get close, ha? Kakaroon tayo ng 2v3s, ng mga more advantaged rather na situation para sa next stop. Kaso nagiging problema nila, similar to Arcilla earlier as well, is that hindi nila kayang makapag-adapt, hindi nila ma-close out yung round. Yeah, and akala natin no, after the timeout, they will change their game plan. Pero they stick for Still their kinda looks the default, same. no? I think next time, next round, if they really need to change, no? Dapat mag-rush sila. Try nilang mag-rush. Do Kasi, ayun nga yung sinasabi ko, yung usually kasi yung mga team na talagang matibay yung default sa GR, sobrang hirap tibagin yun eh. So, ang pinakamaganda rin, huwag mo silang papwestuhin. Yeah. Unahan mo sila sa pwesto nila. Kasi diba, usually, hindi naman dalawa or limang player agad yung nagbabantay sa isang side eh. Yep. So if you rush them, kung rush mo sila at hindi mo sila bibigyan ng chance, mas madali kayo makakapasok eh. Yeah. Ang likas na advantage ng paglalaro ng BL side is being able to outnumber the people. Pero si Bao, ito nga, yung double sniper ng AG, talaga ngayon, yung pop-off potential of this team. It's all gamers, man. They don't even need to pop off, but they do still. That chip, though, still holding up a little bit of hope. 1v4 tayo ngayon. Hanap siya ng paraan. Yung C4, naiwan sa may labas, pare. Medyo malaking problema to kasi ang layo. Ang dami niya kailangan tawirin. And look at this. ZY is right next to him. He sees it right now. The crosshair trained on multiple angles. Kaso, problema yung oras, yung space. Wala na siyang magagawa. ZY is gone, but the round is gone as well. Sobrang kalat talaga maglaro ng next up. Ano yun sila eh, imbis na effect nila ng 2v1, mas gusto nila yung isa-isa silang pumapasok eh. Yeah. Makita mo every side of the map, pumipik sila. Sobrang kalat talaga. Makalat siya. And it's very individualistic and it doesn't fly, pare. When you're in China, when you're going up against CFPL teams, you have to work as a unit. Pero ito na nga, mukhang ito na yung hinahanap natin, pare. A 5-man push on one side, keep it simple. Know that you have, as a blacklist player, the advantage of numbers. Yun nga lang, ito yung strong side ng mapa, pero tingnan natin kasi hindi pa sila bumabalik ng A. Yeah, and this time three players ng all gamers yung nagbabantay sa A side. And makikita sila ni Jawi doon. Yung timing nila I dito. think they're not going the utils na right now. Gotta think about it. Look towards it now. Push forward. Away. One, maybe the second. No. Carrot takes him down. 4v4 ngayon. It's gonna be a full-on rush. ZY. Good for one over onto Mouse V. 3v4. Taking him down. One by one. The double kill ngayon para kay ZY. This guy barely alive. Still getting the frags in right now. And reposition. Magandang reposition dito. Carrot doesn't check it. He can sink it down. ZY for 3. But Bo is here. Looking to avenge his brethren. 1v3 dito ngayon. But running out of space, running out of time. Nandito na si ZQ, nasa may likuran niya, pare. Saan ka pupunta? You're stuck between a rock and a hard place. Aabante ka, may dalawa. Paglikod mo, may isa. Ngayon na si ZQ dumating. At ito na nga, 0-5 AG. Grabe yung pinapakita ngayong araw na to. Akala ko, magpupush na sila ng sabay-sabay, no? Ang ganda na ng setup nila doon sa A site. Akala ko, didiretso na nila. Ang nangyari, ganun pa din. Sama-sama na sila sa isang site, pero isa-isa pa rin silang nagpipik. That's why nahihirapan sila eh. Hindi na nga nila ginagamit yung utils nila to push. Isa-isa pa silang nagpipik. Yep. So, they need to change that. Pag di nila binago yan. Pero ito mukhang nag-aggressive dito yung all gamers. They got a little bit too spicy, pare. Ngayon, may 2-man advantage para sa next stop. That chip, trying to find maybe a second one.
knowing that all gamers, they like taking map control, they like taking map space, they're gonna keep trying. Now J-Wing, waiting for it's gonna be a game of chicken, pare. That chip, dahan-dahan, makakuha ng position dito para magulat si J-Wing, but he's not gonna over-push here. Next up, still undecisive, makikita natin dito. They don't have a solid game plan. Medyo nasa point tayo where you can see that NEXTTOP's current idea is to try and get a couple of picks But and then Bao see is where it goes. killing another one. So it's a 4v3 situation. And look at the A-side player, no? Yung ZQ and Jaway, no? Hindi sila umaalis din sa Ayaw site nila. talaga, Ayaw talaga pare. nilang iwan Dito yung ako A-side. nakatoka, di ako aalis. Kahit na anong mangyari, hindi kami aalis dito. Kahit pumunta na kayo sa B-site, hindi kami aalis dito. Malaking tiwala nila dun sa players ng ano, no? sa mga player nila. And Jaway, no? Kanina pa siya rito sa bed, hindi siya umaalis. Yeah. Stick to Talagang the sabi game niya, plan, no? Bahala kayo, pasukin niyo ako dito, pero hindi niyo ako basta-basta mapapasok. And Zeke, yung napakaganda ng position niya dito sa may mid side. Kailangan makuha ng magandang timing dito. Bao is just on the angle, actually. Kailangan nilang maglaro ng mabilis dito. Kailangan... Uy! Pero nakaganda ng position ni Zeke doon, hindi nakita. Great Pero kill. Oh, double kill pa para kay Bao! And it's a 2v1 situation. Sipon na lang po ang natitira for NEXTTOP. May oras pa naman. May though. oras pa. 35 seconds remaining to plant the And they don't C4. know. He's all the way in RS. Yeah, but the C4 is in the under. Medyo mahirapan yata siya. Oh, yun lang. Nag-pick si Bao. Kaya pa. Kaya pa kaya to? 1v1 situation. Ito na kaya yung chance para maka-score. Hindi niya alam Yung kung nasa NEXTTOP. 1v1 pero Oh. sabi ni Jaway, no, hindi pwede. Hindi pwede yan. Hindi ka makaka-score. Masyadong Hindi kayo mabilis mag-respond yung makaka-score. AG, Oh, mabilis. man. Sobrang bilis nilang mag-respond. Sobrang bilis ng backup talaga nila. Bilis ng trade kill nila. So 6-0 ang ating score. Last 4 round for all gamers. Or last 3 rounds for the first half. Let's see kung kayang maka-score pa rito ng NEXTTOP. Yeah. We're gonna have to see kung paano yung magiging response nila dito. Kasi yung problema, nakita mo naman sa ating stats, na ang NEXTTOP, they do get their first kills. Yes. Kaya nila makakuha ng first kill. The problem is always in the conversions right now. So what has to change, no? When you get the first kill, what do you do? Do you go all in? Right now, yung nakikita natin sa NEXTTOP after the first kill, yung problema is walang follow-up. Nagso-slow down sila, nag-reset sila, and because of that, nagkakaroon ng yung oras ng yung AG na makapag-isip, okay, mag-rotate pa tayo, magpapalit pa tayo ng setup, do we stay, do we go? And because of that extra time, kaya mong makapag-isip ng maayos eh. Yeah. And all gamers pa yan. So alam mo talagang yung kung paano mag-isip yung mga all gamers, paano mag-isip yung mga Chinese teams. Grabe. Pero this time they're going to the same pa rin yung play nila, no? Yeah. Yung pinipik nila, kinukuha nila lahat ng side, no? Mid, A, and B side. It's a little bit weird when you think about how you want to slice up the map, no? Kasi nga, ang likas nga na kalakasan ng pagiging blacklist player is that you have the opportunity to outnumber yung mga tao dito. Next up, their current game plan, what it looks like is that, okay, let's take as much map space as possible and follow up from there. But the problem is, more often than not, they walk into a sniper. They walk into a crossfire. Pun intended. Pero ito na nga, may possibility ngayon, 2-man advantage again for NEXTTOP. The last time this happened, it became a problem. Pero delikado rito si Dachip. Pero I think alam ni Dachip na laging may nagbabantay dito sa window. No? Kasi usually na ginagawa to. Usually pinupwestuhan talaga tong pwesto ni ZQ. But ZQ hindi niya nakita. And will down her. So 5v2 situation. ZQ and Jaway. Let's see kung kaya nilang. I think this is the time para maka-score dito. Eto na. Sabi nila, makaka-score na kami. The C4 is plant dito sa B side. And Clean up para kay Dachip. Ito na yung hinahanap natin para sa kanila, no? Yung adaptation and actually taking advantage of the first kills, no? Kasi this is the first time we actually see them, well, not just winning around, but being a team that actually looks like they have an idea about what to go around the map, no? Kuha sila ng isang kill, they take up that space, insert one person in, and then attack somewhere else. And that is the core belief, the core idea around NEXTTOP's current movement. But the problem is, if you try it again, pare, kailangan mo ng slightly different look. actually, kaya nga natin last round is mag-stay ulit sila. Kasi diba, ayun nga yung ginagawa nila when they getting the one side. Pag nakuha nila yung side na yun, mag-stay sila ron, magtatagal sila ng sobra. Tapos, tsaka sila
iisip kung saan sila papasok. That's why nakakapag-isip pa yung AG. Pero that last round, ang ginawa nila talagang mabilis na eh. Yeah. Nakakuha sila ng 2 kills, they push B site na agad. Wala nang patagalan to. Push na talaga. Kasi baka mamaya makapag-adjust pa yung all gamers eh. Yeah. Have to go back to what they already know playing in CFPL na that speed. But bow! Through the smoke takes down Mouse V here. Isa-isa na namang napipick off yung mga players natin ng next stop ngayon. And the problem is, pushing all the way up in mid. ZY still waiting inside of the window. It's that same impenetrable defense galing sa kanila. Hawak na lang yung second mid, hawak na lang yung mid. Where do you even go at that point? But here, outnumbered. But GWay takes down that chip here. Oh, maraming problema dito kasi po. Naka-sniper siya ngayon. With the in hand, it's gonna be hard to enter. And here, Bokcute, nakita yung barrel ng baril mo. Zekio! The veteran is back and he's here to play! Anong nangyayari sa next? Akala natin, didiretso na sila eh. Kasi yung panalo nilang round na yon, ang ganda na eh. Kala natin nakuha na nila, na-adapt na nila kung ano yung dapat nilang gawin. Pero last round, anong nangyari? Parang bumalik na naman sila sa dati nilang default play. Which is isa-isa na naman silang nagpupush doon sa mga side. Yung individualistic talaga na play, no? Hindi talaga gagana sa international. AG, man. Sa international in general, hindi no? siya gagana talaga. When you have players, I mean, nakita naman natin, you have players like Goken who can get away with this kind of stuff. Pero, pare, not everyone's Goken. Tama. And I think yung mga gumagawa nun is yung mga Chinese teams, no? Sila lang yung ibang, bukod kay Goken, yung mga Chinese players, sila yung gumagawa niya, yung individually pushing. Pero this time, they're going to, I think, mukhang split push na naman to. Mukhang iwahiwalay na naman sila dito magpupush. Sobrang risky nito sa sa next stop eh. Because of, it's not just the pushing, it's the limitation na nilalagay nila sa sarili nila. No? Very slow, very careful. But sometimes you have to take those risks, no? Nakita nila kung nasan yung isang sniper, though. And the push has been relegated to a different part of the map ngayon. They're gonna be inserting that chip just in case mag-aggressive doon na umabante dito. Bao might be caught in a timing. As si Mouse V paparating na sa may labas ng hotel. He's gonna see Bokcute and Poo make his way forward. One kill! But the trade is gonna be there. Nice quick trade galing kay Mouse V dito. Pero, it does not forget the fact, pare, na napakaraming space na nakuha ngayon ng next stop para makapasok sa loob ng side. Carrot also on ZY. Dalawa na natitira dito. He's gonna be alone. ZQ stuck behind the box is trying to stay alive right now. 47 seconds on the clock. Trying to play for time, but Carrot's coming in from behind as well. Jway, last man standing, 1v4. So Jaway na naman yung natitira dito. Let's see kung kaya niya clutch to. Pero this time, I think, hindi niya nailalaban to eh. 1v4 situation and almost full HP pa lahat yung next stop dito. And si Kachip na naman yung makakahuli sa kanya doon sa respawn. So 7-2 ang ating score for the first half. Not bad. Not bad for next stop. Yeah. Pero not bad for next stop. 2 is enough ba? I mean, yun nga yung question, no? They do get 2 right now, but it's to me, it seems to me that next up we're just taking a little bit of time to power up, no? Kasi habang tumatagal yung mga round, they still didn't win. But in the end, it was looking like they were starting to get active. They were starting to be able to get their objectives, the win conditions sa mga round nila na ipapanalo. It got closer and closer yung mga rounds, except of course, para sa mga gun fights. And look at all gamers now. They are triple sniper, no? Tatlo yung sniper nila. So ZY also picking the sniper. Bao and Du. So paano sila mag-push dito? Ano lang yan, confidence. Confidence lang. Sometimes when if you have a 5-point lead in Ankara of all places, you will have that confidence. And it's AG for God knows what, no? Kung ano man yung magiging idea nila dito. Actually, kahit yung ibang mga teams naman, once na lamalamang talaga sila, minsan nga, 5 pa yung magiging sniper eh. Reminds me of, nakita natin sa compound actually, yung triple sniper din ng SGJ. Now Arcilla last year. Pero maganda to Little bit of damage done para sa kanila. Try and get themselves forward! Nag-timing that chip caught out in the open, but Bokcute's gonna be here. Try to make their way inside. The flash now coming in. ZY pushing forward, taking them down one by one. Bokcute cannot fight. Cannot hold a candle to the aggression of all gamers right now. 2v4 na lang ngayon. Poo and Mouse V. What do you do in this situation? Pero they have a backstab here. Du is nasa likod si Du dito pero nakita na siya ni Poo. Pero nakakalito, Du and Poo pala yung magkalaban dito. So sa 2v4, Mouse B and Poo, let's see kung kaya nilang i-clutch but
Poo. He is rotate. Oh, ayun lang. So 1v4. Mukhang alam nila kung nasan si Poo. They're looking Mukhang for alam him. na ni Oh, Du. yellow. Ay! Wait, no, Wow! What? How do you even hit that, pare? What a play Kakaiba coming talaga. from Du! Nakita mo yung gigil sa mukha ni Du. Sabi niya, di ko kaya. Pare, at this hour, lunchtime na, merienda time na, gusto nila nang matapos to. 2 more rounds. rounds to close the map 1. It might be time. All gamers are activated. ZQ is back. And And ZY ZY. again and again, leading the charge para sa all gamers. Ay, pero nakabawi dito sa yung NEXTTOP. Kara takes down Jiawei. So 4v4 situation. Du, parang ano to si Du aggressive sniper siya rito pero nakaabang sa kanya si Purito pero sabi ni po not this time, hindi pwede yung ginawa mo sa akin last round. So 4v3. Hindi tayo papayag niyan. Hindi papayag si Poo na mapapatay siya ulit ni Du dito. So Bao, ZY, and ZQ. I think si Bao nag-EK na siya. Gonna go back to what you're used to right now. Playing on the BL side, na kailangan nyo ng medyo mas mobile na paggalaw dito. Poo, of course, trained on mid. You have second mid held by Bokcute ngayon. So all gamers are gonna choose to go with full force forward! ZY takes down Poo! Pare, yung Siko mo lang yun, wala ka na magagawa. Nakikita ka lang. 1 pixel and you're dead. Pero nabulag nabulag yung kampi nila pero Zegyo is there! Munti ka nang mapatay diyon si Bao. So 2v3 situation, Dachip and Carrot pero si Dachip mukhang makakabox na Dubayan nga, nice kill coming from Dachip, 2v3 situation. Nakita na sila Zegyo ron pero JQ takes down Dachip, 1v2. Carrot, anong gagawin mo? Medyo mahaba pa yung oras dito para ma-defuse ng C4. A lot of time. Uy, box na pero dito nag-miss! Si Lodi doon! Sayang naman! That is a round losing miss, pare. He had the opportunity, they had no idea. And the relative positioning ng AG doon, pare, kung nakuha niya yung kill na yun, napakadali na ng buhay niya. Unfortunately, that's not it. All gamers right now, sabi natin kanina, they wanna strike first and they wanna strike fast. And man, this is fast! 1 more round para sa AG. I think G-Way will push. Ito na yung parang yung ginagawa dito kanina nung next na mukhang gagawin ni Jiawei. Gusto niya mag-push na lang mag-isa. Kasi last one na sila eh. Parang wala nang pakialam dito Why yung not? gamers. Pero try something new. let's see kung ganun nga yung gagawin ni Jiawei dito. Pero hindi, they're stick for their default play. Kukunin lang nila yung A site, kukunin nila yung cut A, and then set up the play. I think they're going to A site na ngayon. Yeah, gonna be waiting for it. You know, kung ano yung plano right now, you can see that AG are waiting for some sort of aggression galing sa NEXTTOP to try and emulate kung ano yung ginagawa ng AG during the first half natin. Pero nakita nila ng konti. Little bit of a hint right now. Dachip should have seen a pixel of ZQ there, so he's gonna hold on. Wait for them to get a little bit too active. Ay, nakita ka rin. Pero nakita siya. Pero yun nga, nakita natin sa map na nag-a-adjust na yung ibang members. And Jiawei takes down Bokcute. Na-headshot siya doon, pare. 4v5 situation and 2 players ng all gamers. Nakita natin doon sa long B. Mukhang they're going to rotate na to B side pero hindi, mag-back sila. Sabi nila, nakakuha na tayo ng kill sa mid. I think, kaya na natin pasukin yung A. Medyo, butas na yung depensa nila. And here we go. Little do they know, though, maganda yung NEXTTOP. They have a good spot here. The 3-man hold on A site right now. That chip. Oh, makikita ka dito. Pushes forward.
NEXTTOP are still alive! Hindi pa papayag si Carrot na matapos itong map 1. Ayaw pa, men. Ayaw pa. Hindi pa pwede. Hindi pa tayo pwedeng tumuloy sa map 2 dahil ka-comeback pa kami dito sa map 1. Pero nag-goal si Jiwi, sabi niyo, clutch nyo yun? Clutch nyo yun? Sabi ni Jaway doon, parang nagulat pa siya. Sabi niya, manalo na ako doon eh. Pero nakita natin na most kill dito, si ZY with 13 kill. Grabe. And look at the ZQ, 9 assists for ZQ. Yun nga yung teamwork na sinasabi natin about all gamers. No? They know how to use their utility, know how to follow up on the back of it, and that's why they're such an effective team. But here, NEXTTOP right now, relying on God knows what, holding on by a thread. Kailangan nila manalo ng 6 rounds. Sunod-sunod, di sila pwedeng magkamali. Kailangan napaka-perfecto nilang tao dito para sa mga susunod na round para makaabot man lang ng OT. Pero mukhang all gamers, sabi nila medyo nag-i-stuck sa A site yung mga player ng NEXTTOP. Let's try the B site naman. Mukhang pero nga nag-flash na sila dito sa B site, but Bokyut takes down 2 4v5. They're going to B site. Diretso na ba sila? Pero nga dalawang player pa lang dito yung natitira sa napatay si Jawing dito. There's a problem. Sunod-sunod sila nakuha, pare. 3v3 na lang ngayon pero wala pa namang plant. No? Yung C4 na halos sa mga stairs. Now, with the smokes up, they're gonna try and take this time. Jue also wary of a presence from mid. Di nila alam may paparating na backstab galing kay Mouse V. They have to be careful about the timing that they take here. Pooh is also waiting in mid to see if all gamers want to explore forward. But the problem right now is whether or not they can follow up through here. Wall back. At yun, kakaibang performance galing sa all gamers. Sabi natin kanina, they want to dominate, they want to make it quick. They got all the way up to a great start, pare. NEXTTOP was taking a little bit too long para mag-warm up. They looked good. We had some moments of brilliance para sa kanila nung first half, kaso nung second half, men. Nilabas ng all gamers lahat ng lakas nila. Kaya hindi niya napigilan ng NEXTTOP. Actually, yung problem talaga, no, yung sabi nga natin kanina, yung problem talaga dito ng NEXTTOP is like the problem ng Arcilla kanina, no? Actually, nakakauna silang makakuha ng kill but hindi nila ma-close yung round. And yung default play nila, which is hindi na gumagana, nag-stay pa rin sila doon sa default play. That's why sabi natin kung magbabago sila ng play or they will go to rush one side, mas try nila eh, di ba? Yeah, that's what they're used to. No? Yung problema was the lack of adaptation from NEXTTOP. Or maybe not the lack, but it taken them a little bit too long. The pace at which they were playing, it was slow. It was knowing Vietnamese teams, NEXTTOP are usually a very confident team. Hindi ko alam if it's the stage being in China, na medyo nervous ba sila dito, na wala ba silang confidence to take those fights. But yun nga, makikita natin na medyo may underperformance when it comes to the mid-round calling as well para sa NEXTTOP, na hindi sila nakakapag-follow up sa mga nakukuha nila mga first kills when in fact, when you have that man advantage, most of the time, if you know how to play around the map, if you know your basics, your fundamentals, then things get a lot easier later on. And hindi rin talaga nila mapasok yung A-site kanina. Ayun din yung isa sa mahirap na na site doon sa
all gamers, no, yung global reside nila, yung A site nila sobrang hirap pasukin. Nakita mo naman si Jaway parang hinaharang niya agad eh. Nilalagyan niya ng gate yung yung vent para hindi agad makapasok yung mga member ng NEXTTOP. And then andun nga ang ganda, grabe pa yung depensa and backup dito ni Zigyo. Tama naman yung assist ni Zigyo, I think nasa 10 yata. It was at 10 assists if I'm not mistaken. Tapos yung tiwala din ng all gamers sa game plan nila. When you have a team that is not only good at shooting but knows how to play the game, how to believe in their current strategy, then it makes things much more simple later on. Yun yung makikita natin yung ating match result. 10-3 ang ating score. Global Risk 7 round. Yung nakuha ng all gamers. 3 rounds lang para sa... The entire game actually. And look at the KD of all gamers. Lahat sila above 1, no? Yeah, that's a guaranteed performance galing sa all gamers. And of course, the MVP para sa ating mapa nandito. ZY, the star player, the attacker ng all gamers. The key player of all gamers. Grabe talaga si Tito ZY. Kaya alam mo yung hindi lang siya pang AK eh. Nakita natin nag-pick din siya ng sniper and talagang pumapatay din, all no? arounder talaga all to. All-arounder eh. Pumapasok attacker, sniper, lahat na lang kinuha ni ZY. Walang tapon talaga si ZY doon. And also nakakagulat din yung yung tatlong sniper nila. Medyo surprising yun. Ako nagulat ako rin na magtatatlong sniper sila kasi usually si ZY talaga, alam ko nag-sniper siya. Yeah. Si ZY and Du, pero yung Bao, medyo wala pa akong masyadong info kasi kay Bao. So hindi na kasi ako masyadong nanood ng CFPL. And yan nagulat ako, wow, nagtatatlong sniper sila. Pero good thing naman si Bao. Hindi siya nag-i-stay sa sniper lang. Nakita natin na nagre-rifle din siya, which is good. Yep. That kind of flexibility in a player is what gives you a lot of opportunity to change it up for your team. Pero with that being said, of course, ang ating first map tapos na. Ankara is gone, done and dusted. Second map now in our rotation compound. It'll be an interesting one ha. Kasi with this being the pick ng NEXTTOP, again, sabi natin kanina, maybe Mexico should have been this pick, but it's not what they did. So baka may niluluto yung NEXTTOP dito para sa second map natin. Baka may gulat factor tayo na makita dito. Tama ka dyan. Pero usually, no, ayun nga, tingin ko mas okay kung ipinik nila yung Mexico. Kasi China is not always picking Mexico talaga. Talagang yun yung ayaw nilang map kahit ayaw noon talaga pa man. ng mga... No? Kasi kahit parang last year and the years prior. Yeah, parang nasisikapan sila dyan sa mapa na yan. So, kung ikaw yung NEXTTOP, para sa akin mas pipik ko yung Mexico compared sa compound. Yeah. I don't know what it is if pero baka yun yung approach nila para sa map ban nila is to give them that sense of comfort in the map that they picked and not to catch their opponent off guard. Of course, for NEXTTOP, it looks like they have that kind of respect sa all gamers na okay, parang regardless of map, kaya nilang i-play, then let's put ourselves in a spot na comfortable tayo. Kumbaga, bahay ko to. Para sa kanila. Compound pick for NEXTTOP is definitely a pick for comfort and not a strategic pick of trying to catch all gamers off guard. Kasi, I mean, compound is one of the most played maps as well. And dalawa yung sniper nila rito. Kapag sila yung unang I think globalist sila, diba? Dahil, let's see, tignan natin. Kasi usually kapag globalist, effective talaga yung double sniper dito sa compound. Which is, di ba, masikip yung sa may B. Yep. And yung A site, lagi talaga nandun yung sniper. So, let's see kung magdo-double sniper sila dito or magstay sila sa... If there was a time talaga na mag-double sniper dito, yun sa compound, man. When you have a team that knows how to play those long-range angles, na confident sila to hold on those. I mean, we saw it in SGJ last year. Nag-triple sniper din sila sa compound at doon nahirapan ng UBEC. That was where the grand finals ended last year para sa kanila. But hey, we're gonna be getting onto the server right now. Tignan natin para sa NEXTTOP. Is it survival or is it death? Win or go home for NEXTTOP. Pero nakita ko na dito sa screen natin na yung all gamers sila yung globalist. So kanina nakikita natin na nahirapan talaga yung NEXTTOP sa kanilang blacklist side dahil nga sa kalat nilang maglaro. Yeah. No, yung nagpo-push sila ng 1 by 1.
So, I hope dito sa map number 2, hindi na nila gawin yun. Hopefully they learned their lesson no, sa nangyari kanina. Of course, meron naman tayong konting downtime for the teams to discuss among themselves na, okay, wait, that wasn't a good map, but let's move on. Let's move on, think about the next one. What do we need to do? What do we need to fix? What do we need to change in order to not let that happen again? Kasi 10-3 yun, men. Medyo masakit sa damdamin yun. True. Tapos map 1, no, 10-3. Parang isipin mo, what the fuck? Ganun lang kami kadali dinurog nung team na kalaban namin. Yeah. So, paano sila babawi? Pero nakikita naman natin sa mukha nila, pinapakita sa screen na parang chill pa rin yung mga players ng NEXTTOP. Nakita natin na tumatawa pa rin, nakangiti pa rin. And maganda yan para sa kanila. That's good. That's It good means for the them. mental is not broken para sa NEXTTOP. So they should be in a pretty good form para sa ating pangalawang mapa ng serye dito. Best of 3 nga naman, so there's still a chance. We might get the reverse sweep if they can get this. But of course, kailangan muna na lang tarunin yung AG dito sa pangalawang mapa natin. And kailangan nilang tambakan yung AG sa global reside. Dahil medyo mahihirap talaga mag-blacklist side din dito sa compound. Diba? Dahil masikip nga yung B-side. Actually, yung B-side, diba? Isa sa mga mahirap masukan yung B-side dito, yung storage B. Yeah. Kasi nga, sa door ka lang papasok and kailangan talaga ng malupit na execute ng mga utils doon. Another thing about it as well, no? Once you get inside the batteries, you put that bomb down, almost impossible din na i-retake yan. So it does go both ways, pero when you have a team that's confident enough to take that space, to even get to batteries, most likely it's a done deal once na i-plant na yung C4 doon. Tama. And then, narinig nga natin yung sigawan dito ng mga players natin. Usually naririnig natin pag sa live yung Jayo. This is fighting. Alam ko fighting yung ibig sabihin nun. Kasi dati pagka kalaban din namin sila, usually talagang sinisigawan nila kami. Medyo nagugulat sa mga na tao kami na, nandito, kung di nyo pa alam kung gaano nakatagal si Aris dito sa CF, men. Baby pa ako nung nung naglalaro pa to. Actually, si Tito Bill talaga. Bata pa ako, siya na yung nagkakasi. Kaya laking tuwa ako, sabi ko, uy, makakasama ko si Tito Bill. Yung idol ko si Tito Bill. Makakasama ko si Tito Bill. Kasama ako sa lineup na magkakas, kasama si Tito Bill. So, yun na nga. I think, hintayin lang natin na mag-start yung game. Yeah. Teams preparing right now, get themselves back into the right mindset ngayon, no? For AG, it's locking in, continue doing what they did kasi mukha namang everything's working. At sabi nga natin, if it ain't broke, don't fix it. Para sa NEXTTOP naman, change of mindset, change of pace. Tignan natin kung kaya nilang baguhin yung mga nailathala nung una nating game. Kaya ba nilang baguhin yung default nila? Kasi usually yung default talaga nila, no? Yeah. Yun yung isa sa mga dapat nila. Pero nakita natin na, look at their face, no? Tumatawa lang. Parang chill na chill lang yung NEXTTOP dito. Parang sabi nila, ay hindi kami kakabahan. Hindi porkit tatambakan na kami sa first map, mawawala na kami ng pag-asa. Vibes are good. Hopes are high, pare. Let's see, ZY is there. I was looking for it, man. Nakita mo rin actually kung ano yung attitude right now ng mga players. No? You're looking at the confidence, the quiet confidence ng all gamers. Sa NEXTTOP naman, pare. Enjoy muna tayo. Let's get ourselves back into a good feeling, no, good vibes para makapaglaro sa kanilang best form. Pero ito na nga, naririnig nyo na yan mga kaibigan. Paparin na lang tayo. Compound map number 2. Both teams not the best on this map, but all gamers still by far having the best statistics here. Now, second map for NEXTTOP, it's do or die. For all gamers, it's one map away from the win. Grabe yung percent ng global risk ng all gamers dito, 69.7%. Grabe, napakataas yan. So, yun yung sinasabi ko, dapat hindi matambakan dito yung NEXTTOP kasi pag natambakan sila dito ng all gamers, kita mo naman kung gaano kalakas yung all gamers sa global list and kung gaano din kalakas sila sa blacklist dito sa compound. 60% pataas. Yeah. It's scary, man. Tapos dito pa sila mag-start sa GR. Bow. Pero pixel peek, nakita niya si Carrot, si that chip. Gonna be backing off onto the angle, get himself into a better spot. Bow. Actually, parang nagiging default na yung dalawang sniper, no, sa lahat ng region. Yeah. I think, of course, when it comes to forward progress, no, teams have to find a way to try and break that meta. Try and find a way to
surprise people across the regions, no? So talagang pag-aaralan nila yung isa't isa. Kaya maganda rin tingnan. Because that means that our teams are looking to keep things competitive, looking to be the best that they can be when it comes to the world stage as well. So, ngayon si Carrot yung gusto nilang paunahin dito. No? Yung Sniper yung gusto nilang maunang mag-pick. Pero uy, grabe naman to. Tamang tawid lang. Tamang tawid lang na nakayo, no? Medyo delikado yung ginagawa niya doon. Pero let's see, Smoke. Smoke lang siya dito. Oh! Yeah, feeling like it. Mukhang makakapasok sila dito. Smokes out that chip, waiting to get themselves inside of batteries. Pero si ZQ yung nag-investuhan dito. Si ZQ nakarating din. Remember, when you have at least 2 players dito sa loob ng B site, it's gonna be impossible to penetrate. Pero dito si J-Way. Good spot. Finds one. BaiSha takes him down though. And be aware, gonna be a 2-pronged push ngayon. Divided yung attention ni ZQ ZY. That chip, good for 1, but now he's gonna be all alone. ZQ inside of the side. Has to worry about so many angles here, but he can't do a single thing. Si Du na lang natitira. Coming in from mid, has to make that rotation. But with the sniper dito, pare, imposible to. Napakahirap na kailangan niyang gawin. Ito yung sinasabi mo kanina na yung B-side sobrang hirap i-retake dahil dito sa mga battery. So let's see kung kaya i-clutch ni Duto, pero mukhang imposible na talaga eh, no? 4v1. Like it. And the Smoke. Out pa, pare. Mukhang wala na talaga. That's it. And look at the pace of player ng nung NEXTTOP. Talagang happy lang siya, ini-enjoy niya lang yung moment. Wala siyang pakialam. Si Mouse B, no, ini-enjoy niya lang, sabi niya, wala akong pakialam kung all gamers kayo, basta ako, malalaro lang ako dito, Play the pare. game. Yun talaga. When you are up against a stronger opponent, you have to think of yourself as on the same level. Otherwise, you're going to be sitting down and letting yourself lose. Kaya kailangan talaga ng fighting spirit dito. Pero ngayon, medyo mas forward na yung NEXTTOP dito. They know that they can win a round. They know that they can start a map. Now, the question is, can they finish it? Si Bao. Parang nakita yata ni Dachi, parang lumalabas yata yung pangalan ni Zayway doon, kaya binabaril yung window eh, no? Pero yung grenade, inagisan dito si Bao, and 81 HP na lang matitira sa kanya. Gotta be careful. NEXTTOP. A little bit afraid of what might be on the other side of this wall. Mouse being ititira nila dito. They're gonna put him in a good spot. Tamang plant lang ng tao muna dito para pag nag-abante yung all gamers, magugulat muna sila. Actually, ang bilis mag-adjust ng all gamers doon. No? Kanina kasi nasa labas ng pintuan ng store B, etong si Bao. So napatay siya nung first round. Next round, hindi na siya bumalik doon. Hindi na. Nag-aggressive na siya, lumabas na siya ron sa pinto. Sabi niya, baka mautakan ulit ako, baka magapang ulit ako. Kasi natin kanina kung ano yung ginagawa ni Carrot, nakayuko eh. Nakayuko siya ron na gumagapang. Sometimes you gotta play the game in ways that it's not meant to be played. Pero pare, kasi po magandang angulo. Nakita niya si J-Way. Some warning shots, pare. Huwag ko muna mapapakita sa akin. Galit ako sa'yo eh. Kailangan ko bumawi. 1-0. Now, slow forward. Storage is gonna be completely open. Iisang player lang yan nandito. Si Du yan. Kind of hold off here. Tira natin. Next up, we're gonna have to play as a team here to try and catch him. But they do! Carrots! Great first kill para sa kanila 4v5 ngayon. Si Carrot na naman yung unang nakakuha ng kill dito. And I think they're going to A-site na, no? They're going to rush the A-site. Pero maganda yung position dito ni Jaway sa mid. Let's see kung... They have to check this corner. Mapapatay niya. Machecheck kaya siya dito. Uy, nag-flash. Nakita yata siya. Oh, nice kill. And C4 is drop. Anong ginawa nun? What is going on, pare? There's a little bit of miscommunication para sa NEXTTOP ngayon. The C4 gonna be out in the open. Ngayon, ZQ good for 1, but the crossfire is there. ZY looking to trade 1, maybe the second, the third! And it's gonna be total annihilation galing sa all gamers. Ano yun? Anong ginawa nung may hawak na C4 doon? No? Bakit hawak mo yung C4 tapos ikaw yung push? Ang ganda sana ng pitas nila doon sa may A-long. Pinapitas na nila yung isang sniper doon ng all gamers. Tapos yung may hawak na C4, pumush doon sa mid. Ano yun? What is going on right now, man? NEXTTOP, they seem to have been running around like headless chickens, pare. Nagkaroon sila ng malaking pagkakamali doon. But now, it is only the second round. We might be calling it a little bit too early, but there is the possibility. This time, very far forward yung mga players ng AG. And you can see it, that chip and BaiSha.
Trying to find a way, see if they can have an idea of kung nasan yung mga players ng all gamers dito. It's always gonna be a fight for information. Tuloy pinipressure nila yung ano no, yung BaiSha, yung B. Hindi nila binibigay basta-basta doon sa next stop. Hindi nila, ayaw nilang ibigay ng early doon sa next stop etong dalawang poste na to. Sige, yung ganun yung nangyari kanina ng first round kasi, no. Nakuha agad nung next stop yung poste. So nakapagplano pa tuloy ng maayos eh. Ngayon hindi na nila binibigay, pinipressure nila dito sa B side pero ito grenade tatapon dito ng next stop pero walang mababawasan. Maganda yung position dito, maganda yung crossbar dito ng All Gamer ZY and Bao. So si Bao ngayon, nag-ano na siya, nag-iki siya. Hindi na siya nag-stay si sniper. Gotta be quiet dito. The idea right now is to try and pull the attention para sa isang player. Ito, ayaw yun. And next up, do not like what... A bit of medyo gumaganda na yung itsura ng next stop ha. Pero yung problema nga is that they're still kind of falling behind. They did start with a good first round. The problem now is that AG have been able to adapt. Medyo mabilis yung adaptation nila. So for next stop, the next step, ang galing ko talaga doon. The next step is to catch all gamers off guard ulit. Kailangan nilang baguhin kung ano yung itsura nila dito para makapasok sila. Kasi yung all gamers na, again, napakatalino ng team na to. Na hindi sila basta-basta malaloko ngayon. Pero ito nga, si Bao, nag-sniper siya ulit. And si Dachi, mukhang mahuli niya yata rito. Mukhang magkakitaan and Bao with the 21 HP, tinamaan siya doon ni Pu. So mapapabaksi dito si Bao. And si Zayway naman yung papalit sa kanya, magbabantay dito sa may store B. Pero medyo mahirap makapasok dito yung next stop dahil si Smoke. Yeah, gotta be careful. Grabe yung pagbay ng time ng mga utility ng all gamers. Very aware sila that the longer it takes for you to get inside of the site, mas malaking pressure yun para sa next stop. And because of the higher amount of pressure, mas nagiging mahirap mag-execute sa loob dito. And again, now Jway, waiting on the other side of this corner right now. Nakakaramdam ng pag-push galing sa next stop. They are taking a different route this time around, no? Hindi na masyadong madaling mabasa ngayon. Pero the problem is, it seems like hindi sila makadecide kung ano yung susunod nilang gagawin. There is a minute still on the clock. They do have some time! You can hear the crowd at this point. They're getting the hype on again. Next stop had a great start, but they're almost immediately, tumahimik ulit. Nanlamig ulit yung mga Vietnamese players natin sa stage. Yeah, ngayon parang first round. First round lang yata sila goods eh. Pero yun nga, makita natin Zegyu had 6 kills na rito. And nakala ko dun sa last round na yun, akala ko ang gagawin nila, mag-push na sila agad eh. No? Kinuha lang nila yung mid and then nagstay sila ng sobrang tagal doon, which is ayun yung sinasabi natin kapag medyo mabagal silang kumilos or mabagal silang mag-push, nakakapag-isip pa ng yung all gamers, nakakapag-adjust pa yung all gamers. So I think they need to speed it up. Yeah. Kailangan nilang bumilis. Ito Kailangan nila maging decisive. Crossfire ng all gamers dito sa B site. Kanina ginawa na to ng all gamers yung mid nila hindi mapasok-pasok dahil sa crossfire nila rito. Tatlo nagbabantay pero nakita yata ni Zayway. Ubus yata dito itong team next pero hindi, pumapalag pa sila rito. Uy, nakadalawa pa. And Carrot also killed Xiaowei doon sa mid.
So it's a 4v3 situation pero tatapang na si Zayway dito. Nice kill How coming do from you do that? Zayway. 3v2! Si Kaboy! Sabi ni Du, saan ka pupunta? Tumatakbo ka pa. Pero nakapasok na sa A-site si Karot ha. Hindi alam ni Du na meron ng A-site and Du also will fall down here. 2v2 situation. Ziggy and Zayway, the 2 Zay pare. Dalawang Zay laban dito kay Bokyut at saka kay Karot. Uy, pero the tinamaan na! flash! Pero inaabot siya dun! Grabe yung timing ng flash na yun para ngayon si Bokyut. He does have the C4. Yung maging problema ngayon. Less than a minute left now for NEXTTOP. Bokyut has to find a way to isolate these fights. And not only that, he needs to get that bomb down. So, of course, he's going to be going for this play. Go inside of the unretakeable side. But the problem is whether or not you can get inside. And he does. ZY is going to be down. Bokyut trying to go for the second one. 30 seconds here. Time, pressure, given for them. The bombs, the smokes now. And Bokyut's not even gonna try and plant it. He's gonna try to take the fight, and he finally does. NEXTTOP 2-3. Good decision coming from Bokyut, no? Akala natin na, ayun nga, dahil mahirap nga i-retake yung B-side, akala natin pa-plant niya na agad. Pero good decision na pinush niya si Ziggy doon. Hindi niya na hinayaan na makakuha pa ng momentum si Ziggy doon. Kasi possible, no? Kasi kung magka-plan siya and mauunahan siya sa pwesto ni ZQ, makakapasok agad. Mahihirapan pa siya. Kaya good decision talaga na nilabas niya. Yeah. Now though, chance again for NEXTTOP to try and tie it up to equalize para makarating tayo ng 3-3 ngayon. Pero medyo mukhang nilalamig yata si Kuya Mouse natin, no? Si Kuya Mouse has 0 kill pa. Papatay dito and Carrot! Again, favorite siya talaga yun no, kanina. Pangalawang round na niya atang pinapatay si ano doon pare, si Bao doon. Dinidiff ni Carrot si Bao ngayon, which is much needed. You need to have at least one player activated. Poo also, he finds the way. 3v5. And ZQ continuously throwing out that utility, giving a little bit more pressure para sa NEXTTOP to make them make bad decisions. Have them walk into do, pero the timing. Nakita siya sa loob, kailangan niya umatras. What do you do from here? All gamers, they're aware that they are down in numbers. What is gonna be the play? I think they need to push past, no? Kailangan nilang mabilis dito. Ito na naman yung sinasabi natin, no? Nakapitas na sila, lamang na sila sa tao. Pero ang bagal pa rin nila kumilos. Pero tingnan natin ito, maganda yung pwesto rito ni ZQ and ni ZY. Mukhang delikado yata rito yung NEXTTOP. Josh, tingnan lang. The flash. Uy, ano nangyari? Akala ko lalabas si ZQ doon, pero how do you do this? 4v1 and Carrot nakakuha ulit ng another kill. Akala ko yung flash na hiningi nila ni ZQ doon, akala ko pipick niya yung yung mid. So kung pinik niya siguro yun, possible na naubos nila yung mga members ng NEXTTOP doon. Sayang yun Sayang yun, there was a possibility here, but hey, NEXTTOP, the bright side is nakabawi na sila. 3-3 ngayon, definitely not a bad half. It's gonna be the last round, of course. Last couple para matapos muna ang ating first half dito. So, nag-adjust na rito yung all gamers, no? Ayaw na nilang ibigay yung ayaw na ibigay yung poste. Sabi kasi nila, Carrot, tama na. kanina pa nila kinukuha yung poste, nahihirapan na kami ditong magdepensa. Sabi Uy, nakita na. ZY! 3-3. With ZY gone, that chip as well. The problem is that chip has been the consistent player para sa NEXTTOP ngayon. But ZY has a great position dito sa my mid. Grabe yung tapang ni Carrot, no? Yung sniper, siya yung laging for the first. team, no? Siya yung laging unang pumipik dito sa NEXTTOP. Joey is going to be playing anti-flash right now. I like this setup para sa all gamers. If they do choose to push forward in mid, it's going to be easy, Joey! Arabi si Bokyut ngayon. Nice pick coming from Jaway. Pero yun nga, sa other side, Du takes down Poo. Doon sa may cut A. Uy! Nakita yung Zico. Munti ka ng tamaan doon si Zico. Pero buti na lang nag-miss etong si Carrot sa 2v4 situation. Mouse B and Carrot. Anong gagawin nila rito? 48 seconds remaining and another kill coming from Du. Last man around, Carrot.
Nandito siya ngayon sa mid and ZQ ang nagbabantay. ZQ and Jawa yung nasa mid ngayon. Let's see kung makaka-clutch ba dito si Carrot. 35 seconds remaining. Carrot, saan ka pupunta? Doesn't even have the C4 right now, man. Yeah, I think He's gonna spend time to pick up the C4, then he has to worry about whether or not he can get inside the sites at all. Considering na naka-sniper pa man din siya, man, parang malawan na rin yung round na to. All gamers most likely getting the 4th right now. 12 seconds on the clock. Chances dwindling and almost disappearing right now. It's gonna be the 4th para sa all gamers. I think ibibigyan na lang nila to, no? Para, tingin ko nag-uusap-usap na lang sila dito for their play for the next round. Their pseudo timeout, medyo kailangan ngayon para sa next stop, no? But yeah, all gamers again in the lead. 4-3 ang ating score. So last 2 rounds for the first half. So ang bilis talaga, no? Grabe talaga yung all gamers. Ang bilis nilang mag-adjust dun sa ginagawang pag-atake dito ng next stop. Which is si Carrot, kanina pa kasi si Carrot nakakuha ng first kill. So sabi nila hindi na pwede yun. Hindi pwedeng laging si Carrot ang mga unang makakuha ng kill. So ngayon binibigyan na nila ng pressure ngayon yung poste. Pero this time magbago sila ng play. They're going to rush ata. I like this. 5-1 Different. full rush. Pero 2 is there pare. Hindi nila kayang pasukin yung A-site. ZQ is also there. 3v5 situation. Pero bulat. ZQ getting another kill. Dalawa na lang po yung natitira. Outrageous defense galing sa kanila ZQ, and though the dynamic duo inside of A-site. Si Puna na natitira dito para sa next stop. Where do you go? You're stuck in mid, you don't know where to look. Making your way inside the forest. Tignan natin kung makukuha sila ng timing. Yes, he does. ZY, but the problem is, now they know where he is. Uy, pero nagmamadali Si si Bao. Bao. Uy, nagpakita pa si Bao. Nakita Nagparamdam siya. pa siya, pero let's see kung makakash to. Nasa kanya ba yung C4? Ay, nasa kanya yung C4. Pagpupo, Bao, dito matama. Step 1, 2, 3, 1. pero ito na yung backup. Sabi niya, wait lang, dito na yung mga backup ko. Umanda ka ngayon, Bao, hindi ka makakapag-plan. 3v1. Pero pinapasok na siya rito. 3 member dito ng Gamers. And wala nang takas. Hindi ka na makakatakas sa amin. Tamang laro lang ng ring around the rosy muna para sa all gamers, no? Grabe Oh, naman. nakita nila kung nasan siya. It might have been possible if he could get Bao, but it was not the case. All gamers, smart. Playing numbers, keeping it simple, playing normal crossfire. 3-5. Last round here in the half. Yeah. Got him right now. A bit of a feeling. Kung ano yung makita nila dito. Forward push. Galing sa next stop again, trying to catch them unawares. So si Carrot na naman yung papaunahin nila dito. Let's see, pero dalawa lang sila rito. Kanina kasi pagka nag-push sila dito sa may stories, 3 sila eh. Pero this time, mukhang mapiprikil yata si Carrot dito. Ang ganda ng pwesto ng ZY. Konti na naman hitin niya na yung Konti barrel na ng lang. baril. Lalagpas na. Subukan mo mag-push, Carrot. Yung uso ng baril niya hindi nakita. Mukhang nakaramdam pero... Ayan na! ZY again! With the rat plays, pare. Anong gagawin mo kung hindi mo alam kung saan ka titingin sa mapa? And this is because next up, sobrang bagal nila kumilos sa mapa natin. Sobrang bagal nila kumuha ng info, kumuha ng space sa mapa. And because of that, things like this happen. And hirap din talaga na basahin ni ZY dito. Kung natin kanina, hindi niya ginagawa yun. No? Every round, different position, no? Yung ginagawa niya. Kaya hindi siya na-check doon eh. Hindi alam ng mga members ng hindi alam ni Carrot na nandoon si ZY. Hindi nila tinitignan yun kasi hindi naman talaga usually pinapwestuhan nung all gamers yung gilid na yun. Ooh. And Balkyu's gonna be gone again. Manpower advantage na naman para sa all gamers. Pero ZY. nakakuha si ZY dito. How do you even get in this position, pare? It's outrageous! How do you see that chip ngayon? Tamang laro lang. This guy's a rat in sheep's clothing, pero hindi niya alam. Poo! Walks right into it, gets a little bit too confident, a little bit too spicy, pero pare, the C4 stuck in the middle of the map. Next stop, they have to spend this time. 30 seconds left now, and all gamers, they're doubled up on both sides. Both sides. Hawak nila. Binibitawan na hindi na nila hinayaan na mag-solo pa yung isang member nila. Sabi nila, dalawa na tayo, A-side and B-side. Para if ever na pumasok, 2v4 eh, no? Medyo mahihirapan ng makapasok tong next stop dito sa mga side. Uy! Oh, yun lang! Hindi tumama si Bao, pero Jawa is there. 3v1 situation. No, 2v1 situation. Who? Tama nga. Poo? Nakakakuha siya ng dito, pero dito matama! Pero wala nang time.
Ayun pala yun. Kaya pala, sabi ni Xiao, okay lang. Okay lang mapatay. Wala na naman time eh. Time is fine. Let's buy that time. Pero hindi sila makapag-plant. 3-6 ngayon, all gamers. Crowd very much interactive today, pare. Oh, talagang, Feeling it. Pag nasa China ka talaga. Iba yung home court advantage. That's what you do. But that's just the reality of the game, pare. When you walk into the house of your enemies, you expect you should be ready para sa mga ganitong mga situation. So for next stop, kailangan nila to. Remember, we talked about the GR side being one of the easier sides of this map. So hopefully, they've done enough para mahabol to. True. Pero nakita natin kanina yung map data rito. No? Sa blacklist side din naman ng all gamers, they have 60%. Eh. So mukhang mas, kung gaano sila kagaling sa global list, ganun din sila kagaling sa blacklist. That is true. Diyan ka matatakot eh. If there's no weak side, what do you do? Uy, hindi sila nakikita. Hindi kita. Naku, Nakatawid what silang smoke? lahat. Pare! Napakaganda ng smoke na yun ah. Huwag kang maingay kasi And tahan-tahan that na yung smoke pag-abante nila dito. is galing sa next stop yung smoke na yun. Hindi galing yun sa all gamers. Pagkakamali, Mouse V is not aware. But he's gonna put himself inserted into this corner. He's not gonna be looking in the right direction either. Jue has to check. He has to check! Oh! And he does. He finds him. Now, the push coming in from behind. Who's gonna be stuck inside of the side trying to play around the cubicles ngayon? Checking on 2F right now kung sino yung unang mapapakita. Du will find that chip, get his way inside of here. ZY playing whack-a-mole right now. Tamang wall bang lang. Walang nagawa si Po. And it's just a slow dismantling. Piece by piece silang hinahanap. Limb from limb silang tinakuha ng mga players ng AG. Next stop, don't know how to respond. And si Carrot na lang yung natitira, Josh. 1v5 situation, medyo mahirap na i-clutch to for Carrot. So I think, ihintayin na lang siguro mapush dito. Oy! Pumapalag pa, gusto pa yata talaga. Lalaban pa raw siya, sabi niya, hindi, mukhang kaya ko pa yata to eh. Mukhang kaya pa. Kasi yung oras, Tingnan natin, men. pero wala nang oras, men. Parang ibibigay niya na lang talaga. Kukuha na lang siya ng kill dito para malagdagan yung kills niya. Yep, there you go. Another round para sa all gamers. It might be happening again, man. Hopefully, hindi to repeat ng map number 1 kasi dito rin napako yung next stop. Pero nice timing from all gamers. Na nakita mo, yung pag-push nila dun sa mid, hindi sa kanila galing yung smoke. Nakita ko kasi kulay blue yung smoke dun sa mid eh. Yeah. So galing yun sa next stop. A So massive binigyan nila ng misplay din chance yun. yung all gamers makalusot dun sa mid. Medyo masakit na pagkakamali yun para sa next stop, man. We're not ready. Ano naman yung gusto nilang gawin ngayon. Here, we got a 2-minute timer again. Next stop. Playing very afraid, very backward. No? Atrasado yung mga pwestuhan nila ngayon. And all gamers. Medyo passive sila ngayon. Pero yung all gamers, hindi sila kumukuha ng cut B. No? Ayaw nila dun. Ayaw nila kunin yung B. Oh boy. They want to fight here dito sa may mid and sa A side. Pero ito, they're going to A side faster. Dachip, anong ginagawa mo? Wala nang... Taka si Dachip doon. 4v2. Andun yung backup What na. is So, that? Absolute annihilation, man. 3 tao na yung sa loob ng site. Pero walang pakialam yung all gamers, man. Kahit ilan pa kayo, kukunin namin to. Ito yung ito yung ganitong klaseng play yung hinahanap natin kanina sa next stop ng blacklist sila eh. Yung walang takot, yung mabilis gumalaw. Diba? Kasi kung ganito yung ginagawa nila sa all gamers kanina, possible na makadikit sila or possible na malamangan nila eh. Kita mo naman yung ginagawa ng all gamers talaga, sabi nila, hindi tayo matakot, i-push natin sila. Bigyan natin sila ng pressure, wag natin silang palabasin sa side. Which is ganun yung nangyari. Kita natin diba nag-adjust yung next stop, andun lang sila sa side, ayaw nilang lumabas. Yun nga. Natakot na sila. Knowing that this is GR-sided map, man, if this is what NEXTTOP have to show right now on the stronger side of the map, mapapaisip ka na lang talaga. 2 rounds na lang, men. Single elimination format to. Pag hindi nakabawi yung NEXTTOP ngayon sa half na to, ibig sabihin, ayawan na. Tapos ang laban. Uwian na. Uwian na, travel muna tayo. Ganon. Pasyal-pasyal muna tayo dito sa Shanghai, China.
Pero this time mukhang sabi ko kanina hindi nila pinapasok yung B-side. Parang narinig yata ako. Sabi ni Neskatol, di na kami pumapasok sa B-side. Sige nga, papakitaan namin si Neskatol kung paano pumasok sa B-side. Pakita natin kay Tito Aris kung paano gumalaw. Nakita niya pero hindi siya nag-take ng shot. Nakita pero hindi pinarel. Or talagang ganun Nagulat lang yung yata, gagawin niya yata. Parang kuha lang yata ng info yung gusto niya ron pero yung smoke niya, ito na naman. Yung smoke na ini-smoke yung lugar niya pero nakapasok. Hindi na nakita pero kita. Kala ko hindi. Another kill coming from all gamers. Pasok na naman nila yung site ng ganun kadalis. Ganun kadali. The all gamers train calling all aboard, pare. Saw the smoke. Where there's smoke, there's fire. Tamang pasok lang dire-diretso at walang nagawa yung next top men. They are steamrolling over the Vietnamese representative, the Vietnamese second seed. And again, this is the unretakeable site. Impossible para sa kanila. That ship has to worry about all the angles. Can't even get a shot into Bao. Si Mouse V at si Puna lang natitira dito. 2 rounds to go. Covering it on all angles. Ano magagawa mo dito? Oras, ubos. Masyado maraming tao. It's a 5v1. Poo has no choice but to call for a pseudo timeout again. They're going to time. Pero wala, no? Bakit hindi sila naggamit ng timeout dito sa map number 2? Hindi pa yata sila nag-timeout this entire map. Timeout, no? Sayang yung timeout. Now is the time, pare. Ito yung oras sana ng next stop. Ngayon, isang round na lang. Isang pagkakamali na lang, uwi na kayo. Hindi, mukhang ayaw na talaga nila. Mukhang parang sinusuko na nila eh. Kasi, pwede pa tayong tumawag tayo. Pwede pang mabaliktad yung laban eh. Yeah. Pero mukhang ayaw na yata ng next stop dito. Kung sabi nila eh, manghihirap talagang kalaban ng all gamers. The morale, no, has been crushed yata para sa Vietnamese players natin. Carrot again. Forward angle para sa kanya. Might be able to catch them, but he's not prepared for the sheer amount of people on the other side of the angle. Du takes him down, sniper to sniper. 1v1 daw tayo at wala siyang nagawa. Nasurpresa si Carrot doon. Akala niya mag-isa lang yung tao doon. Akala niya isa lang yung all gamers doon. Nagulat siya, 4 yung nag-pick sa kanya. What do you do from here? You're down a man. You do have 1 sniper still, pero kailangan pa rin nila makaharap ng paparaan na ma-equalize yung scoreboard. It is 4v5, so they have to depend on this crossfire in mid. Have to keep themselves solid right now. Kasi oras nila dito na uubos. 1 round left, and all gamers are complete. Kompleto sila, kompleto Ricardos dito para sa panalo. Kita kayo dito sa may mid, tamang push out. Chue, Du, takes down Bokute. Another one down, another nail in the coffin. Next stop, fighting for their tournament life, and Poo is gonna be the hero for their team. Takes down Chue, that chip finds Bao. It might be possible, pare, baka hindi pa tapos ang boxing. Si Du! Pero nakakapag si Du dito! Nakaharap siya. That chip is gone. And now, Poo and Mouse V are gonna have to pull out some heroics right now. Next to impossible, the 1v3 now being brought into play. Plant down ngayon para sa all games. Si Mouse V trying to make a fight for it, but that's all she wrote. All gamers continuing their domination here. 2-0 sweep. Grabe ang all gamers doon. Ayaw talaga nilang pa-score no? Yung next stop dito talagang sabi nila hindi kayo pwedeng maka-score sa amin. Hindi kayo pwedeng tumikit. Hanggang 3 lang kayo. First map is 3 yung score dito ng next stop. Second Inuulit map, lang. 3 lang ulit. Bawal daw lumagpas sa 3 yung score ng next stop. That's the magic number na hinaharap ng all gamers, and man, in front of the home crowd, in front of their fans, domination on both maps. Tama ka dyan. And a nice comeback coming from ZQ. Talagang sabi nila, Welcome back! welcome back! Guys!
At ayun nga, no? Grabe nga yung pinakita ng All Gamers dito. Sabi ng All Gamers rather, no? Hey, ZQ's back? Let's celebrate! And what a way to celebrate, pare. 2-0 sweep sa kalaban nila na NEXTTOP. Second seed out of Vietnam. All Gamers, they want to rise back to the top. Back to the peak of their dynasty. Tama ka dyan. And for NEXTTOP, medyo sayang kasi ando na no? Akala natin na makakapalag sila. Pero hindi kasi talaga sila nagbago ng playstyle eh. First map, ganun yung nangyari, yung parang, they can kill doon sa early round pero hindi nila maklose. Ganun din yung nangyari for the second map. Medyo kailangan talaga nilang bilisan yung laro nila kasi bagal talaga nilang maglaro compared doon sa All Gamers na talagang pag nakakuha sila ng chance, talagang push agad sila eh. No? Yun nga yung naging problema talaga is it's not lack of being able to kill. Kasi kaya nila makipagbarilan. Ang problema ngayon ng NEXTTOP na nakita natin over those last 2 games was that they were not able to mid-round, they were not able to convert yung mga round na pwede sana nila na makuha. More often than not, we would be seeing some insane plays out of ZY, out of Bao, out of ZQ. The guy who just came back, pare. Welcome back party para sa kanila. And now, All Gamers show kung ano man yung kaya nilang gawin with this new reinvigorated roster ng All Gamers. So, unfortunately, that also means that NEXTTOP, mamamaalam ngayon sila after that one. Tamang uwi lang, tamang travel lang muna dito. Total, sa China naman tayo, no? Have a little bit of a good time after what happened. But the result, man, it's 2 times in a row. 10-3 for both maps. Pero this time sa global side, hindi naka-score yung NEXTTOP. 0 talaga, no? Sa blacklist side lang sila naka-score, which is 3. Napako talaga sila sa 3. So, which is weird, no? Sinabi nga natin na sa GR side sana sila makakabawi na doon talaga sila magle-lead. And look at the KD of ZQ, pare. Wow! 2.660. Welcome back, ZQ talaga. Welcome Pinaramdam back. niya talaga sa NEXTTOP na eto na, nagbabalik na ang hari ng All Gamers. Nagbabalik nga ang ating dragon, si ZQ. Nagpahinga lang ng konti, ngayon bumabalik. 2.60 sabi mo nga KD and a guaranteed kill per round para kay ZQ. Not only the IGL but a star player as well for this series. Siya ang ating MVP and kala natin kanina no, maganda na yung ginagawa ni Carrot na siya yung nag-entry for the NEXTTOP kaso hindi consistent eh. No, medyo nakakakuha siya ng kill pero yung ibang mga kasama niya naman napapatay naman doon sa other side. No, sayang ayun yung sinasabi natin na sana kung mabilis sila gumalaw, pagkapatay ni Carrot, push na agad sila or take yung isang side, mas siguro mas gagana eh. Ang nangyayari kasi pag nakakakuha sila ng kill or doon sa other side, Pause muna. And then ayun na nangyayari, wala na, nakakapag-isip na, nakakagawa na ng play itong All Gamers. No? Ano ba yung dapat natin gawin para kontra yun yung pag-push lalo na sa global reside kasi kita natin yung percentage ng All Gamers sa global reside 69%. That's insane. That's almost that's more than 2/3 of a chance. No? So 2 out of every 3 rounds panalo nyo. And right now, it wasn't even that, no? Napanalo nila halos lahat ng rounds on that side of the map. In fact, sa BL side nga sila may perfect record right now na hindi na pako at 3 yung NEXTTOP doon. Which is, sabi nga natin kanina, the GR side is supposed to be the stronger side of Compound. Yun nga, nagulat din ako bakit yung NEXTTOP hindi naka-score eh. Diba? Ang hirap talaga. One of the strongest side, yung global reside. Tapos di kayo naka-score. Nahirapan kayo. No? So I think dahil nga dun sa, ayun nga yung sinasabi nga natin kanina, ang bilis, yung All Gamers kasi, ang bilis nilang mag-adapt, ang bilis nilang mag-isip ng play. So sabi nila na itong NEXTTOP kanina, first map, pagka pumapasok tayo ng sama-sama, nahihirapan sila eh. So gawin natin yun, push tayo ng mabilisan, sama-sama tayo. And effective naman. Diba? Nakita natin, ang bilis nilang kunin yung side eh. Para, I think, mga 10 seconds na nakapasok na sila sa side eh. Ganun sila kabilis and ganun sila katibay kumuha ng isang side. Yeah. Solid nga kasi talaga yung movement ng NEXTTOP. I think the #1 problem was that they were medyo takot
na mag-commit na gawin yun all the time, no? Kasi knowing AG, they probably do have protocols for that. Pero kasi kung yun yung gumagana, maybe try and stick to it until it just doesn't, until it just stops working, no? I don't know if it's the new venue or the fact that they're going up against AG, against ZQ of all people, no? Baka may nahalong ka ba? But nonetheless, they did what they could. And that's the end of the series, man. Yun talaga. All gamers, 10-3 on both maps, a 2-0 sweep for the home crowd. Talagang parang pinapasabi nila sa mga kasali dito na, hey guys, we're back. No? Kabahan This na is kayo. my house. Kabahan Sabi na nila. kayo. 10-3 score. Pero hindi ba kayo kakabahan? Kahit siguro sabi nila, kahit yung BaiSha yung mga kalaban nila, di ba? For the next semifinal. So, BaiSha, nakita nyo naman yung ginawa namin. Kabahan na kayo. Kabahan na kayo. Statement yun, man. Kasi Oo, kanina, our first series was pretty close. No? Well, okay, 2-0 siya technically. But that second map, medyo may konting kaba. Naka-OT yung Arcilla. Kaya, mapapaisip ka kung, wait lang, were they on fire? Was Arcilla not at their best here? Pero sila yung magkalaban sa susunod na matchup dito. BaiSha versus All Gamers, if I'm not mistaken, dito sa ating first semis match. So, we're gonna have to see, no? Kasi both these teams na medyo nagkaroon ng fall of grace ang BaiSha, pati ang All Gamers. Halos parehas yung nangyari sa team nila. Parehas silang nag-down after, I think last year, parehas silang nawala. Pareho sila last year, actually, yeah. I think dahil yung nawala na rin yung mga old players nila. I think si NA na lang yata yung natitirang Ewan ko, old players. old player dun sa BaiSha. Dito naman sa All Gamers. Ay, hindi, may kasama akong old player dito. Grabe naman yun. Ano pa yun? Nasama ba yun? Hindi, mga kabatch natin yan. Sila N9, ZY. Tama. Actually pala, ang kabatch ko pala si ZQ. Edad ko yan si ZQ. Tama. Yung mga tito nyo dito, nag-e-enjoy lang dito. Pero, wow, ang ganda nung pinakita ng All Gamers. It's definitely a statement for them, no? They're not at the top of CFPL right now, pero kung ipagpatuloy nila yung momentum nila ngayon, may possibility. Kasi walang bawian dito walang bawi. If you lose, you're out. So if they can catch their opponent on an off day, then they secure a grand final slot after winning in the semis as well. And yung magiging champion nga natin dito, no, they will have their guaranteed EWC spot. Grabe. Isipin mo, pag may Chinese team na nanalo dito, ang EWC, 5 Chinese teams yung lilipad. Dito nga lang 4 Nahihirapan na yung ibang region. Doon pa kaya 5. Di pareho sa bagay, before naman ako, dama ko din yan danas ko din yan Before kasi talaga, 5 Chinese team, 4 na Chinese team. Nangyari 3 Chinese team sa isang group kasama namin. Talaga, what the fuck? Anong gagawin natin, pare? Sabi ko, Chinese team, puro China. Pero hopefully sana, alam natin na malungkot yung mga viewers natin sa Philippines dahil wala na yung Arcilla. Pero meron pa naman we still have hope. Aabangan. Meron pa tayong pag-asa, guys. Meron pang UBECMANIAC. Last series for the day. Kaso pare, ito rin. Nakakatakot din tong kalaban ng UBECMANIAC mamaya. KINGZERO, first seed ng China. At grabe yung Cinderella run ng KINGZERO, man. The people were counting them out, but the way that they went through the bracket, through the lower bracket in fact, no? Na ang ganda ng pinakita ng KINGZERO during that playoff spot to make it towards here. First seed out of the first season ng CFPL for the year. Tama ka dyan. And still looking for UBECMANIAC, no, to give us a little hope. Yeah. Kasi last year CFS talagang kumbaga pinaramdam naman nila or pinakita nila na deserving kami dito sa spot na to. So let's see dito sa ating last match later, no. Tayo rin yung magkakas noon, tayo rin dalawa yung magkakas sa UBECMANIAC. Talagang nilalapit na talaga sa akin lagi yung Cebu. Malapit na talaga sa akin yung Cebu. Konti na lang, lilipat ka na rin ng Cebu tulad ko. Konti na lang, lilipat na ako ng Cebu. Mga bay. Kung taga-upon kayo, ako taga-upon ako Yeah. Wow.
it's gonna be an exciting time. We do have 2 more series ngayon. Of course, tapos na yung ating 2 best of 3s. I'm hoping for more competitive series sa ating 3rd and 4th series para sa araw na to. Kasi dalawang sweep namin. Kasi parang kulang lang drama yung araw na to. Yeah, ngayon dalawang tuso. Pero ito yung next game natin, pare. Baka dito na talaga. Ito na. Ito na yung ina-expect nating makita ng magandang laban. Power versus Falcons. Alam naman natin yung Falcons, isa rin yan sa mga pahirap or pasakit sa Chinese team eh. So, let's see kung kaya bang tapatan ng Falcons yung ating CFS Grand Finals champion, which is yung Evolution Power. This is pretty crazy to think of, no? Kasi these guys are both teams that made it towards the end of their runs, no? Summer champ winners and CFS champions. But with that being said, we're gonna throw it back to the stage. See you guys in a bit. Welcome back to stage. This is the post-match interview. I'm your host Nini, and this is the second game of the quarterfinals. And congratulations to AG, and MVP is DQ. Say hi to everyone. Hi, I'm DQ from AG, and this is your combat match. So, this is the first game after your comeback. Do you think your presence helped ease the pressure on your teammates? I think kind of, because DY doesn't need to do the in-game leader, so he has no more risk. So he can just take down other enemies. So how would you evaluate your own performance today? I think I still need time to bring out my best performance, because after a long time, my Gangshu skills still need time to be improved. But I think we can still bring out our best, because we have very good performance in the past. And in the first map, because we find that the opponent NT favors heavy side rotation on attack, how did you adjust your coordination and setup? So we just work on our side, and then our other teammates will just hold angles for each other. And also in the round, DY and other teammates clutch 2 versus 5 and walk us through how you put it off. And sometimes when we do with 2 versus 5, what was our strong point, it just depends on the opponent, because we just need to find if the other side they give us the opportunities to beat them out. You think that's because the other side they made some mistakes, right? And also on the first half it was 7-2, and finally it was 9-2. Then Jie had a 1 versus 3, and then finally it was a 1 versus 1. The 2 sides are looking for each other's position, and Jie seems to find a safe position, but it didn't work out. How was your thinking in that moment? I think probably Jie is more aggressive. He chose to find the enemies. And for me, I'd like to choose a place to hide and then to wait for the enemy. And the first map is a landslide victory, and for the second map, compound. And also, our teammates had take down 4 enemies. So, do you think is there any other support from the teammates? Yes, we hold angles, and I hold angles for my teammates, for DY, and also he had very good Gangshu skills. So he lived up to our expectation. And on the first half, when we were globalists, we had a very good start. And do we have any strategies on the aggressive strategies? I think it's just that we play very fast. We take down enemies very fast, and we also made some targeted measures, and we win very smoothly. So do you have any other special feelings when you are back to the competition? I think it's just been a long time, so I kind of feel nervous.
I still need time to adapt myself because many of the fans are looking forward to your performance. Do you want to say something to them? Thank you for your support, and I will bring my best from time to time. So I will bring myself back to the game. And thank you for joining us, and congratulations for winning this game. And we'll be back after a short break.
What is up, ladies and gentlemen? Back here in ACL 2025 for Crossfire Castersville. Together with me is Nikki. And syempre, ito yung nakita nga natin, tuloy-tuloy pa rin talaga ang lakas ng China. At kita na natin yon dun sa first and second game, sila pa rin nanalo. Pero ngayon, this is actually really hard to beat na makita. The top 1 ng Vietnam. Lalaban sila, Team Falcons. Kalaban na lang Evo Power. Grabe. I mean, Evolution Power, honestly, yun nga, second place, unfortunately, dito sa CFPL natin dahil nga sa isang napakagandang grand final na nakita natin, man. I mean, it was 2 and 3, all 5 maps ang nilaro, and ayun nga, I mean, granted, first place yung KC doon. Grabe pa rin yung laban ng EP. I mean, it was quite the back and forth na nakita natin dito. And yeah, I mean, I expect a very close na series, pero depende talaga sa form ng dalawang player dito ng Evolution Power. And those two players are itong si Zay at si YH. At least itong mga players na to, no? I mean, they've been together ever since the start of time na sobrang tagal na rin talaga magkakasama dito. Same goes with Team Falcons as well. But if ever gonna talk about din yung mga last game nga dito ng EP, like what you've said, I mean, that grand finals, kumbaga, first 3 maps, palitan lang eh. The last 2 maps, KZ talaga nakakuha nga nun. I mean, at least yung mga players dito, they're really more than ready for them na ituloy yung panalo nga ng China. Pero pagpunta naman dito nga sa Team Falcons, formerly known as Cara House, formerly known as Wolf Empire, I mean, lalong-lalo na the top 1 ng Vietnam. Ito never silang natalo. Actually, isang beses lang sila natalo dun sa group stage. Pero pagpunta naman dun sa grand final sa playoff, sobrang ganda nung run nila. 0 losses. Lahat panalo. Yeah, yung feeling ko ngayon din nangyayari sa Vietnam, they're having their own parang Pacific Macta era. Ito yung itong Falcons, hindi sila natatalo, 13-1 sa group stage, only losing dito sa Thunder Talk, who is unfortunately nowhere to be found dito sa event natin kasi nga nakapasok yung NEXTTOP. And I mean, to be fair, no, credit dito sa NEXTTOP, man. I mean, coming in from yung promotion dito nga, 3rd and 4th actually sa promotion, di sila nag-first doon sa kanilang promotion into CFVL, and yung kanilang napakagandang run going second dito sa group stage and then getting into the grand finals against itong Falcons. And ayun nga, tinalo nila sa lower bracket itong Thunder Talk natin. There's no one expected, no? Honestly. 0-2 pa yung score nila doon. Yeah, 0-2 pa yung score nila doon. Pero ayun nga, man, it's just impressive yung nakikita natin galing sa NEXTTOP with the limited time. Nung pumasok si Maymay at si Carrot, definitely was a different team. Pero wala talaga makakatalo sa Falcons sa Vietnam. I think that's kind of the rule of thumb pagdating sa CFVL. Like, everyone's fighting for second place. Matik na kung sino yung first doon, pare. That's true. Kung mga pagdating nga dito, no, I mean, the second placer ng CFPL versus the top 1 ng CFVL. Pero if ever gonna talk about din yung mga stats nga na meron tayo, I mean, yes, CFVL, kakatapos lang natin yan this year. So, in terms of them being hot, syempre, andun pa rin sa kanila. But the problem is, ang makakalaban lang nila doon is Vietnam. Kumbaga, sila na yung pinakamalakas doon eh. Walang makakatalo sa kanila doon. And right now, if ever manalo ang EP, after how many months? At least ngayon talaga sila makaka-experience ng talo if manalo nga dito ng EP. I mean, there's a lot of things that can be considered dito sa dalawang teams to, fair share of achievements and everything. Pero may balita ako, lalong-lalo na dun sa roster din ng Team Falcons, which is mukhang meron tayong hindi makikitang isang player dito, Sneaky. Nako po, meron tayong injury report, pare, ala Steph Curry. Injury report, ang dalawang kamay ni Lucas ay unfortunately out of commission. Dalawang kamay no? Dalawang kamay, keyboard and mouse. Grabe. I mean, unless kaya niyang maglaro na paalam, pare. Or VR, pare. VR na lang. But unfortunately, it is not possible. So si Kimbam maglalaro. Honestly, Kimbam, not a bad player, pero kumpara kay Lucas, pare, it's a far cry. Yeah. I mean, nakita natin yan, lalo na last year, nung ito si Lucas nga, na talaga nagwawala dito together with the players of Falcons as well. Kumbaga, if ever, i-compare mo to sa Macta, and of course, ladies and gentlemen, we have YZK, Zay, Mino, YH, and XQQ powerhouse ng China. Isa sa pinakamatagal din na organizations in terms of achievements. They have it all. They have it all for sure, pare. I mean, Evolution Power, I mean, sa may-ari pa lang, MZin, the legend of the game, already
dito sa laruang ng Crossfire, and now making his organization, and yun, nandito na tayo, napadpad na tayo sa Evolution Power. Mino, of course, estudyante dito ni Emzin pagdating sa laruan, and you know, he's on the older side sa mga players natin dito, pero yung medyo masakit pa rin siya, that's for sure. I mean, lalo-lalo na, kumbaga kanina si Mino, nakasalubong natin. Kumbaga parang tahimik siya, no? Tahimik tao si Mino, pero sobrang ingay na whenever he's playing right now. I mean, once again, first runner-up sila pagdating sa CFPL ng kalaban nila dito ang KZ. Maganda yung run naman nila though, which is natalo nila ang BaiSha 3-0, natalo nila ang All Gamers and 3-0. Then right after that, ang Grand Finals, it's actually Evolution Power losing into the hands of KINGZERO. The first loss na nakuha nga nila, and they're gonna be up against, we have Team Falcons from Vietnam. And ayun na nga, Team Falcons from Vietnam. Honestly, very excited ako pagdating sa matchup na to. Kasi yung concept siguro ng Falcons is very similar dito sa SGJ, no? Na inisip natin, paano kaya pag pumasok yung isa sa pinaka magaling na up-and-coming sniper dito sa first place team dito sa Pilipinas. And ginawa nila yun mas maaga, pare. Nung 2024 Summer Championship pa lang, and that is the reason why kung bakit may trophy ang Vietnam, dahil nga dun sa roster na yun. Granted, wala dito si Lucas. The 4 other players are absolute monsters, no, pagdating sa kanilang laruan, especially pag naka-on na si Dola. Pag ito uminit si Dola, pare, nako po, magkaka-nightmare dito si Zay at si YH trying to deal with that guy. And syempre, andito rin, of course, si Shady, one of the most intimidating players na nakita ka natin dito on the side of Team Falcons, of course. I mean, nakita natin yung rise ng ng Team Falcons. Syempre, I mean, yes, back then, Cara House, from after that, yung Wolf ESports, and after that, talaga nakakuha nga nila one of the largest and biggest nga na team worldwide, which is Team Falcons. At least, in terms of support, kuhang-kuha pa rin nila. Pero, onto the team stats around right now, we can see a lot of, siguro, better na data in terms of Team Falcons. But the problem is, yun yung stats nila, nasa Vietnam sila eh. Yeah, for sure. And I think yung pinaka-underrated na statistic dito ng Falcons is pagdating dun sa CFS 2024, hindi sila natalo kahit ni isang beses sa overtime. Yeah. I mean, with that, at least in terms of longer gameplay, they're really trying na dun talaga sila namamayagpag on the side of Team Falcons. Pero pagdating naman dito sa Evolution Power Gaming, kumbaga, if ever do you want to get talaga really solid statistics pagdating dito, play in China. For sure. Andito yun eh. Kung gusto mo talaga makita malalakas yung stats mo, sa China ka kasi lahat ng malakas nandito. For sure. I mean yung queuing pa lang dito, probably, para sa CF ranked is probably ridden, no, with really, really good players. Yung mga sniper na bago ka pa mag-peak, patay ka na agad, basically. So, gonna be very interesting to see, no, kung na fully na-embrace dito ng Falcons ang ating CF dito sa China. I think yung pinakamalaking tanong ko na lang siguro para dito sa Falcons is, paano nga gagawa dito si Kimbam? Kasi Kimbam, not gonna lie, practicing Lucas with the entire year, na-injure si Idol, biglang pumasok si Kimbam. How good will Falcons look without their secondary entry, pare? Yeah, I mean, to the fact na syempre, di ba, hindi din naman talaga magagawa ng Team Falcons yung undefeated run nila kung wala rin si Lucas in the first place. To the fact, yes, Kimbam is just right here na 6-man nga, and dati naman talagang kasama rin siya sa first 5 roster. And of course, andito pa rin yung adjustment phase. And for sure, nagawa nila nilang paraan. They have enough time for them to recover kung paano yung gagawin nga nila, to the fact na wala nga si Lucas ngayon. And now Kimbam, dati kasama siya sa first 5, pero ngayon, yun nga, sub. At ngayon, babalik ulit siya na maglalaro ngayon sa tournament nga natin ngayon. I'm actually expecting a lot of, siguro, big plays coming in from Kimbam. And for sure naman, if ever the 6-man ka naman, di ba, hindi rin naman mawawala yung tutok mo. Nandun pa rin. Hindi ka naglalaro. But the skill is just there. For sure, for sure. I think yung magiging pinakamalaking problema dito ng Falcons is trying to control itong si YZK. Kung nanalo ang Evolution Power nung Grand Final, si YZK Matic in Finals MVP, he was doing straight up magic, no, as the backup of the team. Imagine mo, papasok si Zay at si YH, 3v5, may kita mo na lang yung kill feed.
YZK. Yeah. He knows how to hold down them sites, pare. And siya rin din talaga, kumbaga, this is a great wall of YZK if ever nagagawin din na talagang babasagin nga ng Team Falcons nga dito. I mean, yes, in terms of stats, if ever gonna talk about yung mga past tournaments nga nila, no, CFPL, epitome of everything. Yun talaga yun. If ever gusto mong talagang kumbaga tutukan na tournament, CFPL, yun na yun. For sure. Pagkatapos nun, syempre, nandyan din ang CFVL kung saan malakas talaga ang Team Falcons. At ito nga rin yung mahirap no? If ever ikaw na yung pinakamalakas nga sa country mo, what's next after you? Kailangan mo maghanap ng ibang mas malakas, which is, makikita mo lang sila if ever punta ko sa mga ganitong klaseng competition. And it's a good thing as well na kayo yung mga talagang nagiging representative. So in terms of experience, this not something new for the side of Team Falcons. Every time na merong malaking tournament, Team Falcons is just right here. Pero on to the side naman ng ating map ban, ating map picks right now, Mexico and Eagle Eye 2.0 is no more. Ooh. I'm not so sure dito sa ban dito ng evolution power, no? I mean, Mexico, granted, hindi talaga yan masyado nilalaro at all. So, I'm surprised na EP left out ang Kara out in the open, pare. Yung pinaka-best map dito ng Falcons. Maybe may game plan itong evolution power going into this veto na, okay, bukas yung Black Widow natin, pick na natin yan agad, map number 2. If magpipick nga dito yung Falcons, they're gonna go Ankara. Map number 3 is up in the air. Pero most likely, knowing itong Falcons, they do want that to go to compound. Which is not bad para dito sa evolution power. Pero depende talaga sa form nila as of today. Pero yung interesting nga dito, no, yung sniper ng evolution power na si XQQ. Hindi siya yung sniper na nakikita natin as per usual na si Xiao Xiao medyo laid back, si Yu medyo star player. This guy will be in your face 24/7. Kung may comparison ako, pare, para dito kay XQQ, si TS Tetsu, pare. Okay. Yung harap-harapan talaga, lalabanan ka at lalabanan hanggang manalo siya dun, pare. I mean, with that confidence already, I mean, to the fact na talagang isa sila sa pinakamalakas sa China, talaga mababakapan nga talaga ng skills nila yun. Pero I wanna talk about the Black Widow muna na talagang kinuha nga ng Evolution Power Gaming. The last time na nilaro to ng Team Falcon was nung kalaban nila yung NT, which is naglaro nga kanina. 10-7 yung score. Not that na one-sided comparing to their Ankara na 10-2. Kasi ito this is the only time na talagang sobrang dikit nga ng laban nila on that playoffs run na 10-7. Yun na yun. Maximum na yun. Walang kumuha ng 10-8. Walang ganon. It's all about that 10-7. So siguro nakaisip dito Evolution Power Gaming, okay, umabot na ganito yung score nila. Siguro meron sila mga weaker moments in order for us to amplify our strategies in order for us to win this. So there's a reason din talaga kung bakit they actually picked this map right now, pero compound onto Falcons. Yeah, I'm actually surprised na ganito kaaga nilabas ng Falcons itong compound, no? Usually, pagdating sa map number 2, especially pagbukas yung Ankara dito, they want to pick that as much as possible, pero pinan na agad ng Evolution Power itong Ankara, and Port's gonna be the ban para dito sa Falcons. And ayun nga, hindi ko talaga in-expect na lalabas sa map number 2 itong compound, considering yun nga, malakas naman yung Falcons sa compound, no? But it's not the Falcons map na pwede natin sabihin dito. And it's gonna be very interesting to see kung paano lalabas yung series na to, especially considering sub-base pa yung last map natin. Both of these teams, I wouldn't say barely play itong sub-base map natin, no? Pero it's not as often as yung mga players natin dito sa PH. Actually, good ban coming in from EP na talagang tinanggal nila yung one of the best maps din ng mga players nga ng Team Falcons right now. Pero compound kasi, pwede natin sabihin na for the side of EP, binaban din lagi yan ng Evolution Power Gaming. So sabi ng Falcons, if ever naging free itong compound, so just get it. I mean, at the end of the day, halos binaban din lagi ito ng EP. So why not get that? Siguro, there's a chance na malakas doon yung kalaban nga ng EP, or hindi ganun kalakasan ang compound din ng EP sa mga ibang teams na rin. So, if ever we have the chance, just go and get it. Yeah, I think as well na yung China in general really struggles, no, pagdating nga dito sa mapa ng compound, which I'm actually surprised about kasi, ayun nga, BaiSha was the best compound team nung 2022-2023. But then, yun nga, no, Falcons picking up yung mapa natin na yun, and they didn't really have to face BaiSha at all nung summer champs natin. And ayun nga, up until yung grand final, and unfortunately, yun na nga yung nangyari doon. So, gonna be very interesting to see kung kaya nilang i-replicate yung nangyari doon sa Vietnam, na can Ice Cube be on tip-top shape pagdating sa kanyang sniper, can Dola go toe-to-toe with KZ, at itong kay YH, nakasama na dito si Kimbam without his
without his partner in crime na si Lucas dito, no? Yeah. So, a lot rides on yung 4 na players natin dito on how well Rambo can find opportunities sa kabilang side ng mapa kasi madami kang options na pwedeng gawin eh. Pagkasama mo si Rambo, pwede siya mag-snipe considering siya yung dating sniper ng Cara House natin dito ngayon. Siya na yung lurk-ish ng team dito. So, gonna be very interesting to see kung paano nga lalabas sa series na to. Actually, pressure din kay Kembam, no? Kung kaya rin ba makapag-keep up din sa mga ginawa nga ni Lucas back then, na to the fact na ngayon ulit maglalaro na nga siya. Pero if ever, this is gonna be a really tough one for the side of EP. Why? Kailangan, if ever you're from China, if ever you're actually playing in your soil, kailangan, if may laban kayo, you really need to win, of course. And the fact that you have this 2-win streak already, this is game 1 and game number 2. And if you are a Chinese team, you really want to continue that streak. On towards yung kalaban mo nga dito, yung champion nga na CFVL, and later on, yung KZ, kalaban pa nila, syempre, yung mga tropa nga natin papuntang But right now, I mean, in terms of prediction dito, Sneaky, I mean, once again, this is a really tough one. It can be EP, it can be Falcon, but sa'yo ano? Feel ko Falcons do one to. Yeah. Not gonna lie. I mean, as much as I do believe in EP, man, big fan talaga dito ni SQQ, big fan dito ni YZK. I mean, it is winnable para dito sa Falcons, but at the same time, it really rides a lot on dito kay Zay at kay YH talaga kung lalabas ba talaga sila, kung magwawala ba sila dito sa map number 1 pa lang kasi nga, that's one of or two of your attackers very dependent, no? Pagdating sa momentum, and pag hindi sila gumana, you're basically playing a 3v5 across the map and yung dalawa nyo nagpapa-impormasyon lang. You know what? This is actually a really good start already. I mean, upon checking the faces, yung mga players nga dito, lalo nga rin sa Falcons, Shady is smiling, lahat sila nag-e-enjoy lang. Andito sila, not just manalo. Andito sila for them to enjoy. And that is that is a huge part of them just trying to get onto this game right now if ever you really want to win, or probably just go to EWC. Of course, once again, if ever nanalo nga kayo dito, you will go straight sa Riyadh right after this. Yung play nasa labas na nag-aantay, yung panalo na lang ang kulang. Pero ito Falcons ka, di ba? Pero this game, I have a feeling talagang pupunta siya ng Game 3. Yeah. Ang hirap maniwala na hindi siya magi-Game 3. Feeling ko Game 3 talaga. I mean, imposible namang hindi tayo mapupunta sa... Hindi naman imposible. It's improbable na hindi tayo mapupunta sa map number 3 kasi, ayun nga, obviously, Compound not the best map para dito sa EP. And map number 1, I think okay lang naman to para sa Falcons. So, let's see, man. Let us see. Kung mapigilan nila si Zay at si YH pagdating dun sa mga LA push paloob ng TER, then that's already one part of the map unlocked para dito sa Falcons natin. But we're gonna have to wait and see, no? Kasi hindi pa talaga natin alam. I mean, malay mo si YZK magwala dito sa Black Widow, being the A anchor, XQQ. Alam mo na yan, laban kung laban, no? Pagdating sa sniper, hindi siya yung nag-hold ng angle masyado. Siya mismo yung naghahanap ng laban dito, and it's a perfect matchup against itong kay Ice Cube, who is parang Swiss Army knife pagdating sa sniper. Kaya niyang mag-entry, kaya niyang mag-anchor, kaya niyang mag-clutch, kaya niyang magbuhat as well. So there's a lot of things that Ice Cube can do. And feeling ko yung series na to is really a proving ground para kay SQQ na legit siya. Hindi lang fluke yung nangyari dun sa December. Like if ever na talaga, I mean, you have all these variations on what to do sa mga susunod yun ng games. It's gonna be really hard for your enemy to read kung ano ba yung next step na gagawin nga ng per team natin ngayon. Pero like what you've said though, I mean, at least itong mga capabilities, yung mga potential ng mga players na to, trying to live na talagang sila din talaga, of course, yung pinakamalakas ka sa China, pinakamatagal, kumbaga, one of the most solid teams comparing to the other teams as well. Makikita nga natin dito ngayon si EP. Pero syempre, Falcons, yun din naman iniisip nila eh. We are here to conquer. We are here to stop the streak, the winning streak of EP right now. Pero realistically speaking, sa totoo lang, realistically speaking, if ever you're just comparing the stats, iba pa rin talaga yung stats ng CFPL comparing to CFVL at the first place. Sure. Kasi medyo skewed naman kasi, no? Papunta sa Falcons kasi posible namang di maganda yung stats mo pag 13-1 tapos 3-0 lahat dito sa playoff. So, parang grain of salt yung kailangan mong tignan, yung mga statistics dito ng CFVL. So, yun nga, no, mas accurate talaga yung eye test on paano i-gauge yung level ng mga teams natin dito. Pero so far, sa nakita ko naman dun sa CFVL, I think they played fine. Well-oiled machine. A lot more clean kumpara sa last na CFVL, which they placed second, no? Surprisingly na tinalo sila ng ranking dun sa I think that is leading into yung CFS 2024 na Grand Finals nga natin. Unfortunately, ranking esports, no, last place, Falcons nakaabot dun sa top 8. And ayun nga, I hope na
there isn't a similar accident na mangyayari nga doon na, oops, nagkamali tayo na malala, all of a sudden we are down 6 points dito sa game natin. Yeah, pero kukunin ko yung sinabi mo for the side of EP na talagang if ever, lalong-lalo na sa side nga ng Falcons, the fact na sila yung pinakamalakas doon, dito mo talaga mag-gauge na yes, you have better stats. Pero what if nagharap na yung mga top 2 versus top 1? What's gonna happen now? And this is the proving ground for them, just to prove kung yung mga stats nyo ba is talagang kapani-paniwala if ever itapat na kayo sa iba pang mas malakas. I mean, yes, mas malakas, pwedeng same lang, pero yung kasi mahirap, no? I mean, it's gonna be really hard for you to play onto a tournament na ikaw na yung pinakamalakas, and what's next? Yun na nga, wala na, di ba? Kasi kayo na eh. The next step for you is just fly out of the country for you to take down yung mga other regions. And for the side of Falcon and EP, sinabi ko na ba yung prediction ko sino mananalo? Wala pa, di ba? Wala pa. Falcon ka, sa EP na lang ako. Yun, pero pantay. Game 3. Pwedeng makuha ng EP yung first map, talo sila sa compound, then panalo sila sa last map. If ever, that is a winning condition. Pero yun nga, the map 1 is really crucial for the side of Falcons. If they really want to close this one 2-0, they need to win that map 1. Yeah, kailangan nila i-neutralize si YZK na maaga. I mean, Ice Cube, you're gonna have to activate super early dito sa game natin ng Black Widow. So, gonna be a lot on the minds dito ng mga Falcons players natin dito. And back to the point nga, no, na pag online, let's say hypothetically, online nga dito si Zay at si YH. Yeah. Especially itong si Zay, pag naka-on to main, grabe, parang cyborg eh. Yeah. Parang cyborg to mag-aim si Zay. I call him the cyborg on stream on purpose kasi ayun nga, ala robotic ang kanyang aim pag gumagana siya. Pero pag hindi gumagana, parang naglalag siya pare. Pero ito I mean, if ever gonna compare the stats ng mga players natin ngayon, YZK with a killing potential of 1.32 sa side ng CFPL, that is huge. Ang laki nun. That's the best region pa, no? Oo. Sa lahat ng region dito pare. Yun na nga, if ever gonna compare that to Falcons, I mean what? Sige, si Dola, 1.37. Lahat sila laging positive yung KD nga nila. Pero, you are the strongest already. Like literally, the unstoppable team in Vietnam. And if ever nandito ko nga sa strongest region, which is China, to the fact na 1.32 yung KD mo, talagang daling ka sa ibang lugar, talaga magwawala ka. Would be interesting to see, no, itong Falcons na with itong si Kimbam, feeling ko they're playing without any pressure, no, considering meron silang, of course, meron sila, wala si Lucas, let's just play here for fun. Yeah. And maybe yung it is what it is. It is what it is. Tapos may onting pero why not, right? You know, give us a good game, give us a good show dito sa Shanghai para dito sa crowd natin. You know, give him some heartbreak. Imposible namang napakapangit naman ng palabas kung walang twist pare. Iba pa rin talaga syempre if ever nag-champion ka sa hindi mo bansa. Sa ibang region pa. Yun talaga yun eh. Kumbaga, ma-justify lahat ng stats mo if ever it's gonna be the same thing if naglaro ka na sa ibang region. So yun na yun. Pero yun na nga, at the end of the day, EP being EP, and in terms naman sa lahat nga ng players ng EP, lahat sila ang tataas ng tiering. Lalong-lalo na, I mean, YZK, in terms of rating, the highest so far for a side nga dito ngayon sa CFPL with a rating of 9.2. Sino ang katapat niya? Si N9 pa ng BaiSha game, ng BaiSha. So, for the side of EP, kumbaga, sila talaga yung harang eh. Malaking harang to, not just for Falcons, but for everyone here. I mean, once again, nag-grand final sila. Maganda yung playoff spot nila. Never silang natalo doon, syempre, except that grand finals onto that 3-2 score. Sa totoo lang, pwede kang manalo doon ng EP pa rin eh. Pero hindi, last 2 maps, doon lang sila natalo sa side ng KZ. For sure. And, yun nga, feeling ko ready na yung mga players natin dito to get it started, no? Feeling ko larong-laro na yung mga to, for sure. Who isn't, no? Sinong hindi naman gusto maglaro dito sa arena natin? Caster start the game. Pero granted, not much people in the crowd at the moment, no? Pero pagdating ng bukas, pare, mapupuno itong stadium natin. Pare. Bukas lalakasan nila yung aircon sigurado. Kasi ngayon kasi malamig na eh, no? Mas lalakasan nga nila bukas. Pero yun nga, a big shout out to all the people tuning in right now. Hello nga po pala sa inyo. If ever meron kayong gusto ipabili, andyan si Sneaky. Wait. Pasabay pare. Sagad na yung Ali. Masarap ba yung Masarap yung Shanghai?
Oh, talaga? Na-enjoy mo? Sobrang sarap ng Shanghai. I mean, yung una ko talagang tinignan dito Ito yung Shanghai na pagkain, yung lumpia, bro. lumpia. Oh, yung lumpia. Lumpia Shanghai. Pretty good, man. Masarap talaga yung pag may OG na Shanghai, no? Oo. OG na Shanghai from the origin itself. Pero yung hinanap ko talaga dito sa Shanghai, pre, yung yung soup dumplings talaga. Yung xiaolongbao. Yeah. Sobrang Oo, sarap. xiaolongbao. Dito Sobrang talaga yun eh. Dito talaga yun, the OG. Nakatry kami ng ganon, pero hindi siya xiaolongbao. Iba siya. Medyo fried. Fried XLB. Fried XLB, pero hindi rin XLB yung tawag. Iba rin. SLB pala yun. SLB. So yun, if ever na may nanonood sa amin from China, tumatanggap po kami ng XLB. Yo. If ever makahingi po kami, maraming salamat. Pero ito nga, I mean, magbalik lang ulit tayo dito sa dalawang teams na to. It's gonna be hard for Team Falcons if ever they're gonna be up against the former champion of CFS 2024 sa totoo lang. Pero syempre, pagdating dito ngayon sa stadium, walang malakas, walang mahina, pantay-pantay lang kayo. Whoever just plays better for the day, no? Yun talaga yung makakasagot sa tanong natin, who is gonna win dito sa ating series. Pressure is on para sa dalawang teams natin with their respective orgs watching dito sa tournament natin. See how far they can go. Obviously, may pressure para dito sa EP. The amount of fans na meron sila dito. I mean, Emzin owning your organization, being one of the greatest CF players of all times. And ayun nga, I mean, it's the pressure is on. And Falcons pa yung organization nyo. Kaya yung Vietnam, parang hindi kayo pwede maging mahina eh. Hindi talaga. I mean, yun na nga yun, di ba? Buti na talaga nag-champion sila. And yun na nga, nung if ever, not if ever, pero nung Wolf Empire nga sila, I mean, sobrang nag-perform na sila. At nung pagka-pick up nga sa kanila ng Team Falcons, sila mo, anong nangyari? Perfect run. Really good run coming in from Team Falcons. Pero syempre, sa totoo lang, if ako ang Thunder Talk Gaming, pare, ang sarap sa feeling na matalo ang Team Falcons. The only team! Parang yung hate watch. Hater watch. The only team na nakatalo, pare, 2-0. Falcons who, sabi nila. Nandun sila sa bahay, no? Tinalo ko yan. Binata ko lang yun. Binata, natalo ko yan eh. Alam mo yung literal na walang bawi. Hindi naman sila nagtapat eh. Pero at least sa Thunder Talk nakapasok sa playoffs. And sino yung nakatalo sa kanila? Siyempre, andyan ang NEXTTOP. And ano yung score nila? 3-1. Nilaglag ng Team Falcons sa NEXTTOP. And the score 3-0. Bumaba sila for Thunder Talk. Natalo ng Thunder Talk Team Legacy. 3-0 yung score. Then natalo ng NEXTTOP ang Thunder Talk with a 3-1 score. Kumbaga, nakaisa pa rin sila. Kumbaga, they still have this fire na rin sa Thunder Talk na to. And if ever na mapupunta ang Thunder Talk nga dito nga sa ganitong mga klaseng tournament, kumbaga, kabahan na yung iba eh. Very, very. Ano yung matchup natin na may UMKZ? I mean, kaya. Kaya, that's for sure. Kaya yan. I mean, high hopes. KZ, no? Granted na meron talagang thing, especially pag fresh ka galing sa CFPL, no? Yeah. Siyempre, sanay ka sa VIP weapons. Gonna be, yung muscle memory mo medyo magiging messed up kasi siyempre, iba yung barilan dito. It is CFS weapons only. That means AK, M4, maybe the occasional SMG, pero parang isang beses ko lang yata nakita yung SMG na lumabas sa kahit anong CF na event, which was coincidentally nasa Pilipinas. And yun nga, shoutout kay Kim. Pero sa totoo lang, MP5. I mean, iba rin yun eh. Iba rin yung feeling kasi at the same time, pati yung maps, iba rin, right? So they have their own maps pagpunta nga sa CFPL, and iba rin dito if ever napunta nga sa CFS Leagues. Pero if ever doon, 2-0. UBECMANIAC ka mananalo. Walang kabayas-bayas. I have a feeling na ganoon na nga. For sure, ikaw rin, Sneaky. For sure, 2-0 yan, man. I mean, as much as I love itong KZ, man, big fan of how, feeling ko talaga UBECMANIAC. Maybe we'll just run them over dito, pare. Grabe, no? Pag tayo nagkakast, talagang, ano yun, no? Meron tayong mga inaayos. Marami pang inaayos, guys. Marami pang inaayos. Yun nga, pinapalitan lang yung PC dito, unfortunately. Naglalatag lang kami ng kable, mga tol. Tutulong na kami mamaya. Wala daw nets yung Nisamin. Walang net daw. Wala. Yun, hindi ko alam. Totoo ba yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam, men. Pero yun. May tumatakbo na ng LAN cable, men. Tumatakbo na ako. Isaksak nila tong RJ45. Yung RJ45, pre. Tapos ano pa eh, no? May nagkikrimp sa stage. Tinatanggal-tanggal para mag-cash yung RJ45. Pero Parang, yun.
na-trigger natin yung mga IT dyan. mga IT dyan, yung mga gumagawa ng LAN cable para sa kanilang ano. Okay, magalala. Ano naman to? Diskless. Diskless. Ayun, nakita ko nagsimula na. Ayan na. Nagda-Jayo, nagle-let's go. Nandito yung mga teams natin. So finally, we will get to start itong map number 1 natin, which is gonna be EP's pick, Black Widow. Laging Black Widow atin nakikita nga mapa nga if ever nagkakas tayo sa araw na to. Pero once again, this is actually China versus Vietnam. The top 2 of China versus the top 1 of Vietnam. Evolution Power versus Team Falcons. The problem for Team Falcons, yes, wala dito sa Lucas. Kim Bok will step in. Back then, kasama siya sa first 5. Pero yun nga, pumasok si Lucas dito. Pumunta siya sa sub. And right now, he's gonna play again. What would be the result na yung 6-man nyo for so long hindi naglaro is maglalaro na ulit ngayon dito, Sneaky. Here we go. Let us see, Falcons magsisimula dito sa PL side, Evolution Power dito naman sa ating GR. Gonna be a very interesting start, EP. Not really known para sa kanilang depensa, more of a attacker-sided team. So let us see kung kaya nilang ulitin yun from Vietnam up until dito sa ACL. Pero tamang kalma lang. Ayun lang, nagtataas na ng kamay dun si Rambo. That is not looking good, pare. Boss? Boss, balita? Boss yung screen ko, boss? Oo, boss, balita. Antay na lang ulit natin yan. Ayan, mag-uusap-usap muna ata sila, mga tropa. Pero ang importante, itong sila is ready na. Pero nagkakataas na sila ng kamay, ha. So, feeling ko may mangyayari, ha. Hindi ko lang sure kasi yung iba hindi rin gumagalaw, di ba? Posible namang nag-hepe puri sila dyan. Oo, di ba? Hindi posible naman yun. Wala naman dyan si Kuya Will. Oo nga. Oo. Nandun sa Sangkara eh. Oo, si Kuya Phil nagkakast. Ayun na. Di medyo antayan portion na lang ulit tayo, di ba? Usap-usap lang. Pause muna tayo. Pag-usapan natin yung mga dapat pag-usapan. Meron ba kayong gustong ipapa-shoutout dyan? If ever meron, edi sige. Hindi kami nagbabasa ng comments. Maghuhula na lang kami ng comment. Oy, Idol Sneaky, pa-shoutout daw. Ito si George. Grabe, shoutout sa'yo, George. Sino man yun? Game na ba ulit? Game na ba ulit? I'm not sure. Tignan nga natin sa stage. Yan. Ito yung maganda, di ba? I mean, of course, being here, live, watching them play, hearing all the voices ng mga supporters nga nila dito, it's huge already. Nakasarap sa feeling na makita nga sila kung paano maglaro, paano sumuporta yung mga tropa nga natin dito sa China. Yun nga. Si YH na-check namin kung may 8K ba dito sa base. Ayun na nga, nakuha na si Ice Cube dito. Oh, YH is taken down. Everyone nga dito sa side nga ng Team Falcons. Pero of course, we really need to confirm if ever talagang G talaga to. Pero mukhang hindi naman ata, Sneaky. Gusto ko yung nag-cheer yung crowd eh. Yeah! Oh, no. Gusto ko yung nag-cheer sila tapos umalis yung isang player. Yeah! Yung nakuha nila yung first 2 kills eh, tapos biglang umalis yung iba. Alam mo yun? Si YH ano na eh. Nakadalawa na ako, pre. Okay na. Hindi pong Gina sila sa comms nila eh, no? Pero biglang awit, hindi pala. Sayang yun, Hindi man. pa pala game. Sige, it is what it is. Andito tayo for a reason. Mag-usap-usap tayo. Kamusta ang first 2 days mo dito sa Shanghai? First day, very nice. Di ko describe yung nangyayari nung first day. Pero second day, ganda ng ikot natin, men. The band. Ganda ng view. Nasaktuhan kasi namin, guys. Yung, ano pa pangalan doon? The band. Yung the band. Band. Band? Yung area na yun, nasaktuhan namin. Kasi pagdating namin 11:30, nagsasara yun. Sarado lahat bigla. Oo, sarado lahat bigla. Siguro, 5 minutes after namin mag-picture, nagsarado lahat ng ilaw. Clutch moment para yung gagawin ng UM mamaya. Grabe. I mean, tignan natin kung kaya nilang maka-capture ng maayos dito, kagaya ng ginawa ni Kuya Aris dun sa bridge natin, pare. Oo, grabe siya, no? Ganda ng mga picture eh. Grabe. If ever naghahanap ko yung magaling kumuha ng litrato, andyan na si Kuya Aris, si Tito Aris, mga tol. Talagang nice na nice talaga si tol, no? Panglasa. Daming frame, daming angle. Oo. Tapos papaalisin pa yung mga tao nasa harapan mo para makuha yung litrato. Sinesenyas, men. Boss talaga yan, si Nice ka, tol. I mean, to be fair, no, magiging bossing ka talaga dito pag nanalo ka na. Oo naman. I mean, party na nga natin, di ba? Ilang beses ka na ba nakabalik dito, Nice ka, tol? Pang-10 na daw niya. Lokal na nga siya dito, pre. Lokal na nga siya dito, pare. Tignan nga natin. Nice ka, tol. Feeling ko, di ba, 2018 CFGI sila nanalo. So,
medyo matagal-tagal na rin, no? Medyo matagal-tagal Nung na rin. kailan lang? 9 years ago. Hindi. Sorry, joke lang. Sabi mo nung kailan lang. 7 years. Kailan lang? Lapit lang yun. 7 years ago lang yun eh. 7 years ago, ano ba ginagawa ko? Ano ba ginagawa ko? 7 years ago, nasa school pa ako. Nasa school ka pa nun? College pa ako. 7 years ago, nagkakasta pala ako nun. Oy. Bata pa ako nun. Bata ka pa nun. Oo, bata pa ako nun. Nanonood pa tayo kay Kuya Aris, no, na maglaro. Oo. Pero, yeah, on to the side naman ngayon, syempre. Tech pause muna tayo, of course. Ayun. Ayan, peripheral malfunction. May problema ang kanyang ano. Hindi pala nanalo. Pero ang taas ng placing pala ni Boss Aris, no? Nung pumunta ka dito sa Shanghai. Tagal na nun pala. Season 2 ng CFS pre. Kaka 20th anniversary lang natin nung isang araw or nung isang year. So, very interesting to see. And the 10th anniversary pala. 20 is a bit too much. 20 medyo OA na yun. Oh, kumbaga, 20 years ago, pare. Ayun, CFPL. Ang nga pala. 20 years ago, may ano na ba? May DSL na ba? Meron yata. Meron na. Not so sure. That is 2005. Ayun. Third and fourth sila nung isang season ng CFPL na nilipad ng mga Chinese fellas natin ang Pacific Wara. Ayan. Real OGs, no, pare. Wara Pacific and Makta, basta yung Wara. Yung lineup pa nila doon, Zaren, BX, Mac, King, Aris, at si Poy. Ayan. Saan ka pala kay King? Siya yung Kimbom ng ano? Kimbom ng bayan. Is this the same King? Ng Falcons. Ibang King pala to. Ibang King ba yan? Ibang King Patingin. Ibang King yan, no? May likubi. Tinan mo. Ayaw, ibang King. Grabe, ibang King yan. Sorry. Hindi pala yun si Arthur. Pero shoutout sa Pacific War, man. Oo, shoutout. Shoutout din kay Ate Punch. Ayan, syempre. Pero yun nga, may issue ang mga tropa nga natin. I guess this is on Falcon side, I guess. Na peripheral malfunction. If ever may peripheral malfunction kasi Kiki, ano gagawin mo? Kung ako yung evolution power na may alam mo naman, EP. Kunin mo ako bagong mouse. Yun na yun. Brand new mouse dapat. Siguro pareho rin sa Falcons, honestly. Oo, ganun din. Pareho silang paldo pa. Pareho silang paldo na paldo. Oo, paldo na paldo yan, men. May 5 extra mouse yan in the backseat just in case. So, totoo lang, if ever, like kunyari, may magtuturo sa akin kung paano maging CF Pro, pare, dito kay Shady. Oo nga. Parang kumbaga, si Shady pa nagsalita, alam mo yung makikinig ka. Minsan lang umiti yan. Oh, kanina ngumiti, pare. Rare sight yun. Oo, yun na nga. At least kita ko yung ano. Oo. Iba kasi yung pagkaseryoso ni Shady. May aura kasi yan si Shady pag locked in na Totoo talaga yun. sa laruan, pare. Nakikita mo talaga. Mata pa lang seryoso. alam mo yun. Talagang matatakot ka na eh. Tantalizing. Tantalizing is crazy. Oy. Yan nga guys, tamang antay lang of course. It is just a peripheral malfunction. Ang akong mouse ay hindi gumagana unfortunately, sabi daw ng isang player. And is what it is. Pero yung mga refs natin are hard at work sa pag-ayos naman ng ating peripherals dito. Of course, knowing itong mouse, seeing yung mouse dito ng Falcons, kailangan pa i-set up sa software yan pa. Oo. Syempre yung mga DPI nga natin. DPI, tapos yung 4K hertz lang pala pag CF. And, yun nga. Pero ito at least if ever na nanonood kayo ngayon, if ever you wanna watch and experience this live, ang ACL 2025, may oras pa kayo para mag-book ng tickets. Oo nga. Kung may visa na kayo. Yun nga. To be fair, no, direct yung flight. Oo, direct yung flight. Hindi mo na kailangan kumonekta. Oo, sa ilang oras lang. or anywhere else na nearby. I mean, 4 na oras lang naman, di ba? 4 na oras lang. To be fair, yung flight nga natin, less than 2 hours nga yun eh. Parang nag-speedrun yung pilot eh. Ang bilis eh. Pero yun, if ever gusto kayo nagsimulit dito sa China, I mean, lalo na pag may visa kayo or you have a passport na hindi na kailangan ng visa papuntang China. Or you just so happen na nag-aaral ka sa Ateneo, pare. Bakit? Doon lahat ng 90% ng Pinoy population dito, pare. Nako po. Shoutouts nga pala sa mga tropa sa Katipunan. Si L. Ay, sa bagay, nag-China na nga yun. Oo, shoutouts nga pala kay lahat na ng nanonood nga dito. Of course, we're just trying to fix up something. Pero ito, pagpunta dito, at least, if ever tech issue,
you're really not allowed to talk. Oo nga. Tahimik ka lang, pre. Tahimik ka lang. Not unless kung tawag dito. Kung timeout, yun lang yun. If ever really want to talk about kung yung mga strat plays, hindi yan pwede sa tech post. Never. Grabe, 1-0 agad yung EB. Talaga ba? Tama ba? Oo nga. I mean, yung tech... Wait. Siguro ayusin nila. Ayusin nila yan. That's for sure. Kasi yung tech issue nangyari bago nagka-damage eh. Oo. Okay. Okay lang yan, guys. Ito yung mga bagay na hindi nakikita. So, andito kami para ilahad kung ano ba yung mga nakikita namin sa nakikita nyo. Maraming tao napupuno siguro sa buong stage, sa buong venue. Ano ba to? 30? 20? Bukas yung marami. Dami. Dami yan tomorrow for sure. Especially pag, siyempre, pasok yung BaiSha Gaming. Nako, madami talaga yan, pare. Nako. I mean, biggest fan base sa lahat ng CF dito sa China. So, not gonna be surprised if this stadium is filled to the brim with black and blue pa rin. Not the caster, pero yung kulay. Shouts nga pala kay Nico. Realistically speaking, if ever, sino sa tingin mo mag-grand finals dito? Ano ba yung semifinal dun sa taas? AG BaiSha. Grabe yung semifinals, no? AG BaiSha, Parang CFPL lang eh. Alam mo yun? Parang 2022 ulit at the peak, at the 10th anniversary ng Crossfire natin. To be fair, para sa akin, yun yung pinaka-the best na final of all time. Right next to yung 2024, yung EP versus Vasco natin nga. And, ayun nga, I mean, we're gonna have a repeat dito. Siguro ilang beses na sila nag-aharap, siguro sawa na sila, pre. Siguro, ano to? BaiSha KZ. Pwede. Grand Finals. BaiSha KZ. BaiSha KZ. Kasi hindi na pwedeng maulit ang ang EP KZ if ever KZ yung manalo eh. Kasi pareho sila ng bracket eh. Kumbaga, yung second series tomorrow, yun. If and only if manalo ang KZ nga, laban nga sa mga Pinoy. Pero napaka-unlikely na mangyari na ganun. True. Kilala namin ang UBECMANIAC. Grabe itong maglaro, pare. Grabe maglaro, that's for sure. Grabe mag-practice, man. You do appreciate yung work ethic dito ng UBECMANIAC na relentlessly sila nagpa-practice, you know, staying back slightly more later than yung mga ibang teams natin to get more reps in. So, hopefully, mag-pay off naman right after ng series na to. Pero, yun nga, update. Checking yung stage, nag-uusap pa rin yung... Nag-uusap pa rin sila. Nag-uusap lang. Nag-uusap lang. Musta, pre? Oo. Musta, par? Bale, ito lang, wala tayong ginawa kundi titigan natin si Tropang Dola. Yun nga. Yan. Grabe yung Ganda ng blondie, no? Anong gupit yan? Yan, si Tropang Mino. Kaibigan, kapatid, usap tayo. Si Tito Mino. Tito Mino. Check nga natin si Mino. Parang alam ko talaga nasa older side si Mino eh. Hindi bata lang si Mino, men. Mukha Ataps lang ba yan? 23, gano'n. Pero syempre walang tatalo sa babyface na Nice Katol ba? Oo, iba. Grabe, men. Nung tinanong namin si Nice Katol, sabi niya, Phil, 24 lang ako. Batang-bata. Pero, bata pa yan. Pero syempre, no, I mean, speaking of batang-bata and speaking of playing together na sobrang tagal na, syempre, Shady, Rambo, together, strong. Si Shady, naabutan niya pa yung Pacific Wara actually. dun sa exact tournament na pinag-uusapan natin. He was part of yung I forgot yung team na yun, pero it is yung mga Vietnamese na legends dito, pare. And he's been around for a while, that's for sure dito kay Shady. Pero ayun nga, see what is occurring dito sa stage. It seems like someone's plugging something in. Yun. Pero at least lahat naman sila nandun sa lobby na. Oo. Ready na sila actually. Isa na lang yung kulang. Sneaky ko na to eh. Pag ito, dalawa ba mouse mo at keyboard mo kompleto? Yun lang, wala. Ayun lang. Hiram ka na. Hiram ka na lang. Hiram ka na lang. Ito na yung point na magta-type ka na ng R. Magsaspam ka na ng R sa chat. Oh, ready. Ready, par? Pwedeng GWR. Yun lang, G when ready. Oo. Ay. Hello nga pala ulit kay Dola. Kapatid, kaibigan. Kumbaga si Dola, no? Kumbaga, ito yung taong siguro hindi bagay sa kanya magalit.
Kasi, ang ang peaceful alam mo yun. Peaceful siya pare, yung trabaho. Yun yung trabaho ni Ice Cube magalit. Grabe si Ice Cube magalit. I mean, naalala ko tuloy nung Grand Finals, nung ranking yung kalaban nila. I think it was last year, kahit 3-0. Man, nagagalit yun kasi I think close yata yung map number 2. Tapos sabi niya, ano ba? Car-house ba tayo pare? Nagtagalog no? Ganito ba tayo? Tagalog bigla. Nagtagalog no? Pero syempre, no, if ever ganon, of course, you really need to up the morale ng mga man-team, no? And if ever ganun talaga nangyayari, you have really no choice for you na talagang makabawi. And kung meron ka nakikitang mali, kumbaga, kailangan i-correct mo agad. I kinda like yung winning mindset ni Ice Cube doon, no? Na granted, hindi pa namang masyadong, hindi pa naman masyadong may laban yung mga ibang teams natin dito. I mean, Ice Cube is still holding them up to another standard dito, pare. Grabe yung peripheral malfunction nila, no? Grabe. Kung magkakaroon tayo ng peripheral malfunction, siguro, okay na ako sa Desmat ko. Desmat, ayaw milaw. RGB kasi yung Desmat ko, pare, yung artisan ko. Isipin mo artisan pero umiilaw no? Plus 10 aim yun. Oo. Ang ganda rin ng mga gaming share nila. Oo nga, may ano pa. Ano ba pwede natin tawagin yung mga harang? Anti-comsat? Anti-comsat device. Ano yan? Sikat yun sa mga computer siya, pare. Para hindi manood yung mga bata sa nasa likod mo, pare. Yung mga nagba-backseat. Tsaka yung katabi mo, kalaban mo, kunyari, 2v2 kayo. May anti-comsat device sa gitna ng PC ng dalawa. Ang anti-comsat device, mga kapatid, isang lang yun. Karton o plywood. Or tao. Or tao na titigil sa'yo, pare, kung magko-comsat ka ba o hindi. Tama. Pero yung tao na yun, siguro at least 2. Tayo lang silang ganyan. Sa Gedli. Oy. Pagod na si XQQ, pre. Yeah? Hindi na maglaro. Larong-laro na siya, men. Tignan mo, lungkot niya na. Ay. Pero yun nga, still, peripheral malfunction is going on. Inaayos naman ng mga referees dito sa stage natin. Not gonna be too long before we do get back dito sa Black Widow map natin. Of course, itong Falcons nandito sa ating BL side. Evolution Power naman dito sa GR. So, gonna be very interesting to see Evolution Power. Ayun nga, hindi ganun kalakasan ang kanilang depensa kumpara sa kanilang opensa pagdating sa mapa na to. Para naman sa Falcons, napaka-balance lang ng dalawang sides natin pagdating sa mapa ng Black Widow. So, we're gonna have to wait and see. And wait. At yun yung ginagawa natin ngayon. And see. We are waiting and seeing. Oo. And while we're waiting and seeing, we're still waiting and seeing yung mga fix nga na ginagawa nga nila, pagdating dito. Kumbaga, ito yung hot fix nila. Grabe, kita mo si Zaymin. Sobrang tagal daw, men. Nagbukas na ng YouTube. Talaga ba? Nanood na ng flip-top. Nako po. Wala na. Hinahanap na yung hari ng tugma. Yun lang. Gumagawa na ng mga multi na, tol. Yun na yun. Grabe, gusto niya makarinig ng mala-impaktong lyrics, pare. Ay, no. Grabe ka na, Lonnie. Meron kayo nanonood, no? Meron kayo nanonood na flip-topper ngayon? Oh, Please, ibaba niyo na sa chat. Shoutout ka namin. Oh, shoutouts nga pala mga tol. If ever kailangan nyo ng kalaban, pwede kami maging MC. Tandaan nyo, respect the MC. A wise man once said, narinig mo ba yung bombero? Shoutout nga pala kay Delo. Na idol ni Dola. Yun. Yeah. Ang saya ang saya dito sa sa Shanghai, sa totoo lang. I mean, syempre ikaw nanggaling ka na dito ng ilang beses. Kamusta naman yung una? Para saan? Yung unang trip, medyo excited pa ako. Alam mo yung first time flying papunta dito sa China. And ayun nga, after day 10, medyo na ako. Ilang araw ka nun? I think 2 weeks yata ako nandito. Pero parang day 10 na, parang na-miss mo na yung gusto ko na ng adobo.
Na-homesick ka bigla. Na-homesick ako kasi, Oo. ang tawag dito, English ako ng English buong araw. Yeah. Tapos yung makausap ko lang talaga dun na straight up Tagalog is yung mga teams na lumipad kasama ako pare. So, kumbaga feels like home na yun. feels like home na yun. Tapos pag uwi mo dito, adobo agad no? Yun nga. Huwag kayong magtataka kung bakit madalas kausap ko si Tanks dun nung 2024 kasi yun talaga wala akong makausap na maayos na Tagalog dito. Everything English. Ito na. Ito na talaga. Ito na ba? Ito na ba? Ito na ba, Shady? Nag-uusap-usap pa rin sila mga kapatid. Ano tawag sa gupit ni Shady ba? First fade Ano ba to, yan? di ba? Hindi ba to ano? First fade ba yan? Hindi ko alam. Sabi ko, sana undercut eh. Undercut malala. Hindi ko alam actually. Ito si Mino. Barber's cut to. Barber's cut yan. Tama nga na lang. May bowl sa taas. Oo. Buti nga si XQQ pare kung nakita mo yung buhok niya nung 2024. Yun talaga yung bowl cut palala. Pero ngayon maayos na yung gupit. Siyempre, nanalo ka na eh. Kailangan Kumbaga, ng aura ka na eh. Layered na. Layered na. Layered na. Nanood to or nakakita to ng Koreano na gupit sa Pinterest pare. Tapos sabi niya, eto nga. I want that opa. I want that opa. Si Zay, kakagising lang. According to his picture. Pero to be fair, no, there is no time to fix your hair kung kailangan maglaro pare. That's for sure. Oo. Kasi hindi naman batayan ng ang buhok sa lahat nga nangyayari. Pero ito I mean, to be honest, if ever you are here na ganito, yung matagal na wait time na ganito na nakikita nga natin, nakaka-apekto yan. Sa paglalaro, sa totoo lang. Especially para sa player na kailangan kailangan mag-ayos ng peripherals dito pare kasi siyempre focus ka na dito sa laro and you're taken out of your element na kailangan mo pa kausapin yung ref, kailangan mo pa ayusin yung mouse. It's kinda hard na makabalik dito sa loob ng game with all that happening. I have a feeling na parang nakaayos na ata nila. Kumbaga, ano lang yun, feeling lang yun. Pero sana, actually meron pa rin mga dumarating dito sa stadium natin kasi ilang games na lang ba? Dalawa pa. Oo, kasi sa totoo lang, if ever dire-diretso natin to, feeling ko, nasa game 2 na tayo eh. Game 2 na tayo. Hindi natin sasabihin kung sino kasi don't wanna curse any of the teams. Oo. Not yet. It can be Falcons, can be EP as well. Not yet. Save na natin yung curse para sa last na series pare. Omzim, na of course, syempre, alam natin, Pilipino mananalo. Pero, if ever gonna ask you guys, dapat na yan sa ating comment section kung sino pwedeng manalo nga dito once again. We have EP from China, Vietnam naman ang Falcons. Lalong-lalo na, if ever na nasa Vietnam kayo, balita ko, ang sarap daw ng kape dyan. Uy, sobrang tapang. Sobrang tapang, sobrang sarap ng kape. As in like yung Highlands yata yung nakikita natin sobrang dalas dito pare. It's everywhere. Yun yung nila, yun yung SB nila dito pare. Yun talagang alam mo yung sobrang gising ka talaga hanggang gising umaga. Gising ka talaga. Yes. Kasi meron akong kakilala, pumunta sila ng Vietnam. Kalahati lang yung naubos nila. Kulang yung pinulang ako ng tulog nung iniinom ko yun eh. As in 4 hours lang yung tulog ko every single day. 1 week tournament pa naman yun, nako po. Pero parang sobrang energized mo yun. So, sobrang energized pa ako nung time na yun as in gising na gising. So, Vietnamese coffee hits different. Tignan natin if Vietnamese players can hit different as well. Literal na literal na may isipa. Shoutouts nga pala. Shoutouts nga pala dito sa mga tropa natin dito. Sa mga English casters natin. Yun nga, waving at us. And ayun nga, may nagjajayo. Yeah. I don't know, may bumuboses sa crowd. Baka sinasabi niya caster start the game pare. Oo. Parang alam ko na yung nasa comment section. Alam ko na yung mga kino-comment pare. Alam mo ba? Hindi ko alam kung anong pinagsasabihin nila. +1. Fill out the rest sa utak mo pare. Alam mo na yan. Oo. +1 Falcons. Ikaw na bahala sa imagination mo kung ano yung rest ng comment na yun pare. Pero ito I mean sa totoo lang, nakikita ka natin dito may 1-0 tayo nakikita and EP. May 1. Ano kaya yun? Feeling ko sa ano yun sa round. 1-0. Pero kailangan nila baguhin yun kaya syempre nagkaroon nga ng something, di ba, no first round, right? So yeah, to all the people who's watching,
kung ano yung nakita natin 30 minutes back. 30 minutes ba yun? 30 minutes na ba? 30 minutes, I think it's actually more than 30 minutes already. Yeah. Kaya mag-alala guys, this is as painful for us as it is for you. Gustong-gusto na rin namin magsimula dito. But of course, we gotta make sure na 100% yung mga players natin dito. Hindi naman pwede na yung isang player natin ay naglalag ang kanyang mouse. Yung mouse talaga eh. Peripheral malfunction, kung ano man ang sira ng ano natin, syempre dapat bago tayo pumunta dito, yung mga gamit natin kumbaga dapat ayos na ayos eh. Baka maling dongle yan pare. Ibang baka na-swap no? Sa ibang player pala. Oo, ibang driver. Kita mo na lang may player dun sa gilid gumagano yung ginugulo. Ibang dongle yung nilagay. Oy. Pero nakikita nga natin dito, hindi pa rin umaalis yung mga nag-uusap-usap. Ayun nga, mga pan out lang natin pare. Yeah. Cameraman, tapat mo nga kay YZK. Tignan nga natin yung jawline na malupit pare. Yeah. Nagmi-mew araw-araw since birth. Mewing pare, get with the times, Bill. Get with the times, Ano ka ba? Tandaan mo, ang pinakamalaki si Krokodilo. Ano? Nandito na. Nandito na tayo sa point ng field na to. Andun na tayo, pare. Hindi na tayo si Tung umabot na ng Shanghai, pare. Wala na, umalis sa Indonesia. Pumunta na siya dito, men. Pero ikaw, sa tingin mo, sino ang pinakamalakas doon? Sino ba? Si Tung or si Krokodilo? Hindi, kay Krokodilo tayo, pare. Krokodilo ako dun. Anong gagawin ni Ballerina doon, ni Cappuccino? Anong gagawin din doon, men? Anong gagawin yun doon? Si Tung kahoy lang yun eh. Oo, si Sahur. Si Tropang Sahur. Wala siya magagawa. At alam mo ba, ang Sahur, festival yun. Sa ibang... Legit yun. Real legit yun, men. Yun ay kwentos lang sa akin na isa kong kaibigan. If ever mali po ako at medyo masama yung sinabi ko, ako ay magsasorry. Pero legit yun, pare. I think Indonesian yata yung origin ng meme na yun. Oo. Kasi, ayun nga, alam mo naman yung mga Indonesians natin, they sobrang on top of the meme game, yung mga tropa natin down under. So, Uy, meron akong nakikita. Naglagay, nagsuot ng headset. Nagsuot na ba? Oo, nagsuot ng headset. Ayun, tinanggal ulit. Nainitan daw. Oo, yan ang nakakatakot pag si Shady ay nagalit. Parang ayokong galitin si Shady. Tingnan mo to, nagpapalit na ng skin. Boss, may VIP ka ba dyan, boss? Ang pinaka-favorite ko na VIP is, actually marami akong ginagamit. Shoutouts nga pala sa tropa kong itatago ko na lang sa pangalan na Jessan. Grabe naman tago yan. Oo. Ay. To be fair, yung favorite ko talaga na VIP, sa lahat ng VIP, bar none talaga. Car 98K Satellite, never lost, first place talaga. Wala makakatalo sa Car 98K Satellite. Close second siguro yung M200 Chaytak na dami kasi maganda na Chaytak. Nakalimutan ko kasi ko ng pangalan, pero paborito ko yung yung AK na skin na third person yung baril. Yung mini. Yung hawak-hawak niyang ganun. Yung mini, oo. Tapos pa nag-reload, bibigyan siya ng maliit na Meron din nun, M4 pare, meron din siya nun. Tapos yung yung pusa. Yan. Yung pusa M4, pampaasar yun sa rank match eh. Tapos yung melee ko, yung pusa din, yung po. Yan yung mga paborito natin, mga tol. Yan yung pampaasar sa rank match pare. May ririnig ka na lang ng may nagmamiyaw, tapos patay ka na pare. Ano yun eh, yung pusa na M4 tapos yung trumpet na M4. Yun talaga, pag namatay ka dun, magagalit ka talaga. Sasabihin ko kay Jessan, pag meron, bili ka. Siguro meron naman yun. Ang grabe, ang tagal na na-account ni Boss Jessan. Ano na ba to? Peripheral malfunction pa rin. Ayan. Meron akong extra dito. Kung gusto nyo, meron akong dalang mouse actually. Bigay mo namin. Oo, kung gusto nyo. Kuya Aris, meron. Oo, ikaw, meron kang dala. Wala. Unfortunately. Hindi ko in-expect na maglalaro ko impromptu eh. Ito na. Dumadami na ang tao sa stage. Ayan na, 3-man team, 4-man team. Aalis na ata.
Oh, magsusuot. Suot mo yan. Ayaw. Ayaw. Hindi, pupunta yata sa kabilang team. Ayan na! Nagfi-fist bump na! Nagfi-fist bump na! Fist bump na ba to? Ito na ba to? Ito na yun? Ito na yun, sabihin nyo. Ayan na, Come on. naka-on yung headset na Ayan na. Shady. Ayan, ito na yung kinakas natin para yung tech pose. Oo, inaayos na yung upo. Ayos na yung upo. Ayan na. Op, Opo, inuurong yung mouse. pumipindot-pindot na. Pumipindot-pindot namin. Tapos magpapan yung ano, yung boom camera. Yun. Wag ka magpapauntog dyan pare. Oo. Napakasakit yan. Ito na yung boom camera, magkakaroon nga tayo. Yun! O, diba? Ito na yung mga montage, tol. Ibig sabihin, malapit na. Nagsusuot na ng headset yung mga tropa nga natin sa English channel. Ibig sabihin nun, Sneaky, konti na lang. Pabalik na siguro in the game. Sabi, haba ng usapan natin, tol. Oo nga eh. Ginawang podcast na tayo dito pare. Nako po. Wild. Tech podcast. Oo. Ay. Ayun Parang na nga. tech podcast, ayos yun ah. Tech podcast. Okay, walang kuha nun ha. Copyrighted na yun. Oo, tech podcast. Copyrighted na po yun. Sa amin na po. Oo. Wala na po makakakuha ng pangalan na yun. Ano na namin yan. Papa LLC na. Oo. Shoutouts nga pala kay Tony. Si Tony. Si Tony? Tony? Oo. Tony Chopper pa. Hindi, Tony, yung nagbebenta ng ilaw. Ah. Ay. Okay. Sige na nga, pagbigyan ko na nga yung chat. Ano? Pagbigyan ko na kayo. O, sige na. O sige na, ito na. I-shoutout mo na. Ibubukas ko na. Ito mga tol if ever magpapa-shoutout kayo, sabihin nyo yung pangalan at yung mensahe nyo. If ever meron kayong gustong sabihin sa UBEC, ito na yon, babasahin na ni Kuya Sneaky. Kuya, ikaw na to. Ayun lang. Shoutout kay Chris Paul. Yun, Chris Paul. Chris Paul? Grabe, kaka-retire lang ni Idol. ka Pre, naman. nanonood ng CF. Grabe ka naman, Chris Paul. Grabe. Sino pa? From the Spurs to Crossfire Philippines, pare. Ayun nga, shoutout to Michael Alfonso. Yun, Alfonso. Nako po, Alfonso. Yun ang kailangan natin pagkatapos nito, pare. Aha. Yun. Yun. Okay. Ikaw na to, brother. Sige. Sino pa? Saka nanonood. Of course. Sa CFPH. Hindi, FB ba? Oh, FB. Eh, Game, sino? shout out. Grabe, wala ma-shoutout. Lahat ano eh. Medyo iffy. Uy. Shoutout kay James Velaro pare. Ayun! Yun, James Velaro. Top fan pare siya, shoutout ka namin. Game na ba to? Ayan na! Ayan na, shoutout to Christian Kabilan. Ayun na, that's it. Oo. Eto na, magkakaroon na mga tropa. Lahat sila naka-game na. G na tayo. Here we go. Yun! Ayun! Yun! Yo! Nagsimula na. Okay, bye-bye chat. Oh, here we go, ladies and gentlemen. Once again, we have Team Falcons from Vietnam. The top one, kinaban nga nila ang Evolution Power, of course, all the way from China. First to come here from XQQ. Sneaky, Ice Cube, patay na! Nako po. Ito na nga yung hinahanap natin na matchup dito. LA, tapatan between yung snipers. XQQ 1-0 ang head-to-head natin dito, which we need to keep up on, pare. Kailangan natin i-keep track yung head-to-head ng dalawang snipers natin kung sino nga ang panalo doon. Pero Falcons, obviously, LA control foiled. Titignan nila dito yung B-side. Once again, Black Widow, Compound, and papuntang sub-base, ang pinakahuling mapa nga natin. Pero ang tanong, paano ba mapupunta sa Falcons itong Compound, which is like what you've said, Sneaky, na talagang, if ever, na makuha to ng EP, hindi eh. Falcons talaga eh. Kumbaga, if ever nasa China ka, yung Compound, bigay mo na sa kalaban mong taga-ibang bansa eh. For sure. Especially EP, no? Their inexperience pagdating sa mapa ng Compound can definitely catch them off guard. Pero knowing itong EP, siguro pinractice naman nila. You know, you always have to practice yung mga weaker maps nyo dito sa map pool. Di naman pwedeng or maiwas naman yan. Unless, of course, yung usapan Mexico din, ayun nga, it's gonna get banned anyway. So, wala namang point.
And right at the moment, mukhang A din talaga ang gusto nga nila puntahan mga tropa. Pero yun nga lang, meron pa tayong mid-control na ginagawa din ng mga players nga dito ng Falcon. And that is Kimbo falling down to the hands of YH. Pero yung aggression, mukhang A talaga ang gusto nila. But now, Zay as well, catching one. Rambo falling down. Dola and Shady ang natira dito. Mga tropa, Mino nandiyan lang, nagpakita. Biglang nakuha agad ni Mino. 5 versus 1. Shady, si El Capitan, 1v5. This is gonna be difficult. Oh. First one for the captain, pero spotted agad ni YH galing dito sa House B. 1-0 para sa Evolution Power. First round goes in their way. Ice Cube obviously losing yung long fight natin. Yeah. Not the best start dito sa game, especially considering kung gusto mo kumuha ng A site, kailangan nyo rin dumaan dito sa LA. Hindi nyo naman pwede ibigay yan basta-basta. Pero ngayon, let's see what the default looks like para dito sa Falcons. Tamang 3-2 lang. May kasama na nga. Ice Cube lumipat pare, pero si XQQ pa rin yung napatay niya. Oo, kumbaga, bawian lang silang dalawa. Pero Sonyan, umigay si Shady dito. All the way from LA, bumabawi pa rin siya ng isa. And a 1-to-1 trade together with Zay. Pero ito na, kunin ito, a 3 versus 4 already. This is a match na ginagawa nga ni Rambo dito. At least, yung utility season na babuto na nga nila. The flash has been connected, it has been sent on to Zay. Pero kailangan niya mag-move away. Yup. Yung pa naman yung favorite position ni Zay dito sa mapa ng Black Widow, which is that terrace position kasi pwede mo itago yung ulo mo with a press of crouch. So, nice na, napatanggal siya dun sa lokasyon na yun. Really don't want to make a highlight play para dito sa EP. Now, Falcons, medyo slow ang push nga nila dito. Pero it's all about the tempo play na pwede nga nilang simulan nga if ever they really want to win this. I mean, for the side of EP, paano rin nila mapapatanggal yung momentum na binibuild nga ng Falcons slowly and surely. Pero ito, sa side nga ng Team Falcons, kumbaga matinding contact play to. Tahimik lang sila lahat and just waiting for the perfect opportunity for them na talagang sisilip nga rin talaga dito yung EP. Pero if ever Falcons actually try to play safe, EP is doing that as well. Yeah, for sure. I mean, classic Vietnamese macro ang nakikita natin dito. Kumbaga, pwede mong sabihin dito sa mga Vietnamese teams natin, tahimik lang sa umpisa, pero pag tinapon na ang mga grenade, may mga lumilipad na flashman, mag-iingay na yung mga yan. I mean, for sure, the fact na kung ano yung nakita natin kanina, it's actually the same thing na nangyayari. Like, 1 minute ng ganito yung position nga nila. Pero yun nga lang, there's actually the aggression, the utility dump na ginagawa din ng Team Falcons all the way from mid. And it's gonna be A again. Well, mag-isip lang naman to if ever naka-pick off nga yung isang player nga dito ng Team Falcons na si Rambo. Siya rin yung matinding factor dito if kaya ba talaga makapasok nga nila. Yep, kailangan nila patayin si YZK dito. YZK getting the first one dito kay Kimbam. Could get the second pero nakita na nga si Nidola dito sa truck. And 14 seconds left, plenty of time para kumuha ng C4. Mino spotted sa baba. At mamamatay na nga siya dito. Hindi napapalayo ng Falcons. 1-1 ang score natin dito. Sobrang dikit lang ng laruan na itong dalawang teams na to. Pero if ever compare mo yung playstyle nga ng Team Falcons, dun sa playstyle na kinasga natin dun sa Arcilla versus BaiSha, this is actually kind of slower. Yes, slower, pero safer yung movements nila. For sure. Can't blame them doon. Kailangan talaga respetuhin yung Black Widow ng Evolution Power, especially considering yung position ni YH. Pero Dola expecting na may lalabas dun sa terrace at mapapabalik dito si XQQ, si A-Site. And YZK, kailangan na rin bumalik dito sa A-Site, man. Kailangan may kasama dito si XQQ. Granted, hindi ganun kabilis si YZK, men, pero napaka-accurate ng sniper niya. I mean, that one kill coming in from Falcon, at least si YG rin nawala. Kumbaga, yung Great Wall dito ng EP, medyo napapahina pa ng Falcons bigla nga dito. And I really like the thing na ginagawa nga ni Shady, no? Kumbaga, expect the unexpected. Ang gagawin dito magtatago. And if ever meron ng tao dito na mamatay man si Ice Cube, bigla siya magpapakita for that bait and switch. But right now, for the side of XQQ, all you need to do is wait for their aggression. Pero for sure, lalabas to. Kailan pa? Siguro mga 40 seconds pa. Maghahanap pa siguro ng outlier itong Falcons. Maybe expecting na may mag-risky play galing sa Evolution Power to try and get the numbers back. Pero considering Black Widow yung map natin dito, you can kind of control both sides ng mapa natin from either side, no? I mean, kita yung LA slope galing dun sa B-door. So, ang daming options para sa depensa dito ng Evolution Power. And this is actually Falcons again. I mean, of course, pickoffs. And we're actually trying to expect na ito lang din na makikita nga natin sa entirety
ng game nga nila. Then playing safe, then trying to pick off just one player, then dire-diretso na sila. Pero on the side of YH, push and pull lang yung gagawin nga nila dito. The damage has been done. YZK tagged, Shady as well. Mino, at least, hindi naman siya super low, pero yun nga lang, syempre, yung damage pa rin talaga yung kailangan din natin i-consider. And B-site ata. Bit of B-side joust na nangyayari dito. XQQ spotted sa short. Mino, good headshot dito kay Rambo, pero si Kimbam, mapapabalik nga dito. Good shot galing kay Zay, and he finally goes down. Mino trying to run his way back. Pabalik nga dito ng B-side. XQQ spotted, pero napatay na pa rin si Kimbam with a gold from that far. How did that happen? YZK with his own gold. Nakita pa nga ng isa. YZK spotted. Known pa dito si XQQ. Nakakross si Dola somehow. 4, 3, 2, no time para mag-plant ng C4. Yeah. I mean, that's a 2v1, yes. Pero yun nga lang, it's all about the time. The timing na talagang kailangan nga na makapasok dito. The amount of delay na ginawa nga dito ng EP, make it a harder time sa side ng Falcons for them to get that C4 done. But at least onto these games, onto these players, kumbaga, inuubos ng Falcons ang pasensya ng EP. Pero in terms of patience, wala din namang gagawin ng EP, kundi antay lang talaga yung Falcons na makapasok ka ng site. Pero mukhang magbabago ata yun because as you can see, we have Mino together with YH trying to get that deep na information na mahuli nga din talaga niya and makatch yung mga players ng Falcons off guard. And medyo siguro ginugulat na ng EP ang Falcons na nandito na pala sila. Yeah, for sure. And napansin mo, interchangeable dito yung roles ni Zay at ni YH. Obviously, pwedeng sabayan ni YH itong si Mino to try and get itong B Waters control. Pero at the same time, Zay can also do the exact same thing, no? So parang meron kang dalawang options kung kayo yung EP dito kung sino gusto mo maging forward player para sa team mo. Pero Evolution Power, interestingly enough, nakastack sila dito sa A site, and dahil nga sa ingay dito sa LA, that could be the right choice. Problema nga lang, maluloko ba sila ng utility ng mga B players natin dito? Pero yun na, kailangan na simulan to, kailangan rin makapasok ngayon. And now, the utility dump na ginagawa rin ng Falcons dito, all the way from A, talagang they're really trying na malure out yung ibang players dito ng EP para sumili, para magpakita, para makuha nga nila isa-isa. Pero there's a siguro distraction play na ginagawa nga ang Falcons dito all the way to B. I mean, sino ba nandiyan? Andiyan si Rambo, andiyan si Kimbom. So, kumbaga, nagbabody system lang sila. Nilulure out nila yung mga players na to na pumunta ng B, tapos lipat naman sa A, or probably they're gonna do yung the other way around as well. Pinaka main objective nila from that fake is to try and remove itong si YZK galing dito sa A side, considering he's the biggest problem pagdating sa mga pushes dito ng Falcons. YZK, speaking of the devil, pare, gonna be jousting dito sa mid. Mag-isa lang siya with the sniper. Let's see if he can hit it just in time. Does get itong si Kimbam at nakaalis pa dito sa window. And XQQ, nakaisa pa nga dito kay Dola. Tatlo na lang natitira para dito sa Falcons. Rambo, nakita na si XQQ. And it's a 4 versus 3, pare. I mean, this is really hard for the side of Falcons. I mean, look at that. Ice Cube, the only man remaining right now in a 1v4. I mean, yes, papakita ka kayo, but it's just Zay and YZK making that kills, making that wins for the side of EP. At yun na nga, no, I mean, yung timing, the amount of time and the amount of delay na ginagawa rin talaga dito ng EP, hindi talaga sila nakakapasok ng site. So might as well try to go on, dire-diretso lang. And if ever talagang makakuha nga ng puntos dito, malay mo pwede pa. Just like the thing na ginagawa nila ngayon. Oh, good flash to get that bridge control para dito sa Evolution Power. At si YH dire-diretso lang, kasama niya na ang kanyang homie na si Zay. At si Zay medyo mainit na rin ng cyborg ng EP. Gusto niya rin makahanap ng isa dito, pero mapapabalik ang Falcons. Ice Cube, nakita si YH. XQQ nakabawi ng isa. Pero 2 versus 4. Mino, 1 HP na lang, pero apat pa sila dito, pare. Yun nga, napakadami pa mga tropa. 4v2. And for the side naman ngayon ng Team Falcons, kumbaga, siguro sneaky pwede nating sabihin na sobrang naging predictable ng movements nila. Kasi miski tayo, parang alam natin kung anong gagawin nila next eh. Yun na yun eh. And they just did that. But for the side of Team Falcons, I mean, this is a recovery stage na kailangan din nila makonquer. I mean, if ever panalo dito, 4-1 already. Team Falcons, when was the last time na nakascore sila? That was round 2. But right now, for the side of EP, if ever they really want to win this, doon sa mapang pinili mo, you really need to take down the players of EP one by one. But to make that a 2v2, oh no, kumakambak ata ang Team Falcons in another one.
coming in from Ice Cube. Ice cold kills. Nag-aaral dito sa Team Falcons player na to. Yun na nga yung sinasabi ko, Ice Cube, the Swiss Army knife dito ng Falcons. Kaya na gawin lahat gamit ang kanyang sniper. Mga clutch, makakuha ng mga kills, maka-reduce lang ng numbers. In Ice Cube, ito yung ini-expect natin galing sa Star Sniper ng Falcons. Pag mukha nang matatalo ang sitwasyon para sa kanila dito, Ice Cube bails them out every single time. Pero ang ganda ng posisyon dito ni Mino. Nakaupo lang dito sa long box or sa ramp box. Pag mahanap si Shady. Pero siya pala yung nahanap ni Shady doon. That's a 2 versus 4, pare. At nagulat din talaga tayo doon sa mga nakita nga natin. Pero syempre, pagdating nga dito ngayon sa Evo Power, I mean, at least, yes, panalo yung Team Falcons. Pero yun na nga, nahuli pa rin sila onto that 2v4. It's a good thing. The Team Falcons really used their timeout in order for them makapag-usap-usap. But at the same time, sa side ng EP, yun din yung ginagawa nga nila. So in terms naman of trying to switch up everything for them to win, this is time for them to do so. Yeah, exactly as expected, no? Para dito sa Falcons, one of the few teams na can actually compete directly against yung mga Chinese teams natin dito sa ating competition. And the fact na wala pa dito si Lucas, hindi pa to yung final form ng Falcons, no? I really hope na meron parang wrestling entrance siguro si Lucas as he comes back. Tapos all of a sudden, Falcons maybe, just maybe in the finals, pare, can get something going. Pero titignan natin. I mean, Falcons looking really good past 2 rounds, pero realistically, EP pa rin yung may lead dito sa game natin. Yeah, panoorin natin to. We're gonna get to see if ever magkakaroon ulit tayo ng isang peripheral malfunction. Wag! Wag naman! Wag naman, boss! Nasimulan nyo na eh! Nag-5 rounds na kayo, nasa 6 rounds na tayo eh. Ituloy-tuloy nyo na to. Pero ayun, if ever, for Team Falcons, if ever you're gonna actually try to convert this timeout onto a win, at least, goods na yun. Masaya na yun. I mean, dito sa ACL, anything can happen. Pero ito na. Oh, no. Ayun, pero nagsa-start na yung game. Oo, nagre-resume na. Hindi, nagre-reconnect na. Reconnect na. Pero interestingly enough, no, ang ganda ng macro na ginawa doon ng Falcons in that last round. I think doing a fake dito sa B side to try and remove itong si YZK dito sa A side and put him in a very bad position. You know, it really is a thing na yung mga ginagawa ng mga Vietnamese teams na dami nilang ginagawang mga fake plays. You know, maluloko ka talaga at the end of the day kung ganun. And I mean, removing itong si YZK sa A side, that's saving you a highlight play, no? Kinabukasan pare, kasi usually pag pinabayaan mo na si YZK sa metal box and or dito sa train, I mean, the 4K is coming eventually dun, pare. Pero pagdating nga dito ngayon sa Team Falcons, no, to the fact that they've been doing this for how many rounds already? Nagkaroon na din talaga. Nabasa na rin silang dun nga ng EP. Pero if ever na manalo dito ang EP, makakatanggap ang mga players natin ng Team Falcons ng isang loss na medyo matagal na rin nilang hindi nararanasan, nararamdaman. Like sinasabi nga namin yun, this is actually the epitome of crossfire. Dito ngayon sa China. If ever malakas kayo sa bansa nyo, pumunta kayo sa ibang bansa, show me what you got. Then after nun, Gina. Pero mga tol, ito na naman. Nakangiti si Shady, parang kanina. Alam mo yung ngiti na naaasar na siya. Pinag-usapan pa na marami ni Sticky. Uy, last cast natin to sa araw na to, pare. Araw na to. Right after this, Kita bukas. Ayun nga, we are gonna Same time tayo tomorrow, no? Same time, pero dalawang series na lang. Best of 2, best of 3 tayo tomorrow. So it's a Tatlong lot more. series yun, basically. Tatlong series bukas, pero ikakas natin dalawa. Ay, hindi. Dalawang series lang. Tatlo. Bakit tatlo? Semis. Tapos grand Semis? finals. Nga pala, dire-diretso yung schedule, no? Oh my God. Tatlong Parang sumakit series. yung ulo ko bigla, men. Tatlong series bukas, kapatid. Ay. Oh. Okay, matutulog ako maaga mamaya. That's for sure. Ayan. Uy. Sarap matulog mamaya, lalo na pag natapos to. Pero, yun nga. Pero manonood pa tayo Gina sa ba? break room, of course, ng ating UM. Sigaw ka, no? Gina ba? Tol, Gina ba? Gina ba, pre? Game na ba? Game na ba, Dola? Ayan na. Mukhang handa na ata sila. Game na ba, Alod? Tanong natin si Obmar. Si Obmar. Ay. Grabe, no? Pag pinag-ikot mo pala yung pangalan ni YZK,
Pwede maging ZYK pa rin. Nako po. Ayun, kilala natin yan. Kilala natin Tago yan. na lang Nako natin po. yan sa pangalang Aljon. Yun na nga. Aljon, 24 years young. Pag di ko sinabi yun, naawain niya ako. Bata yun si Aljon. Atabs yun. Oo. 1999 yun pare. Oh, man. Ano ka ba? Si Aljon, Gen Z yun eh. Gen Z yun, men. Nako po. Siya na po yung nagsasahur. That's for sure. Kay Aljon po namin natutunan yung mga ganun. Oo. Maraming salamat sa aming guro. Ay, Sila ay, ay. Krokodilo. Yung mga Ay. tawag doon, mga skibidi. Ay. Kumusta na kaya si tropang Aldo, no? New organization, pare. New team. Yun nga, Macta to Exe, pare, with 2 Ayun! players. Pero yun nga, mamaya na yung usapan ni Aljon, pare. Mamaya ka na, Aljon. Kanina ka pa eh. Pero yun na nga, Falcons versus Evolution Power finally back in the game. Grabe yung podcast namin ni Sneaky. Mabot na kay Aljon, pare. Oo. Alam niyo ba guys, na ito na yung mga, kumbaga, if ever nagbabala kaming gumawa ng podcast, ito na yung episode 1 eh. Pag-combine nyo na lang yung dalawang tech posts back to back. Oo, yun Isang yung episode oras na 1 and 2. Yun. Uy. Oy, medyo slow post again coming in from Team Falcons right now. Walang Well, lumaban, ha? Yun nga eh. Yun, di ba? I mean, kanina, EP, lumaban sila, yes, with aggression nga nila pinakita nga dito sa B. But right now, it's just lahat ng EP. Just waiting patiently if ever meron ba mag-push ito sa long A. Gusto yata nila i-keep yung presence dito ni YZK as much as possible. Pero ang ganda ng position dito ni YH. Oh my God. CB occupied Rambo. Oh no! Kita si Rambo. Kita yung nade. Check yan ni YH. Pero XQQ nakadalawa na agad dito sa A side. YH getting itong si Rambo dito sa mid. Ice Cube last 2 left alive. Kasama niya si Kim Bomb. Pero mamamatay na rin siya. And that is it for that round. A quick one for the road para dito sa EP. I mean, it took them how many seconds to do that? Mas matagal pa yung pre-round compare dun sa laban nga na nakita nga natin kanina. And basang-basa na nga rin natin yung position nga ni YH. I mean, yes, Rambo is there. Pero kita rin ni YH na nagbato siya ng baril eh. Ng bomba rather. And with that utility na binoto nga dito, that is a go signal for him to push and for him to take down that player already. At yun nangyayari nga sa ilong dito, it's just that casualty. Lahat ng pumasok, wala man lang nakapasok dun mismo sa site. Tignan mo naman yung sasalo. Tignan mo naman yung sasalo sa'yo, pare. YZK at XQQ, pili ka na lang kung kanino ka mamamatay, pare. Oh, choose your poison, man. Choose your poison indeed. Double sniper on A side. Definitely madalas yun nangyayari. Pero hindi ko in-expect na may third player na nandun. Tatlo sila, no? Tatlo sila dun, pare. Yung pangatlo nanood. Ito ulit. Yun na, tatlo ulit sila. Tatlo ulit sila. Ganun lang yun, man. I mean, if it works, Ganda ng ano, no? yun na yun. Uy, malapit ka na doon. Ice Cube, malapit na siya matunaw. Oo, nag-miss yung shot. Yung mga unlikely to see na shots na nakita ka natin. Ito nga sa ngayon ng EP. Alam mo ang tawag doon? Pare, warning shot yun. Warning shot yun. Knowing si XQQ, hahabulin yan. Oo, warning shot yun. Pero we're gonna get to see if ever talaga hahabulin ba ng XQQ. Pero sabi ata ng EP, wag mo habulin yan, pare. Diyan ka lang. Si Mino, no? Op. Wag mo nang Huwag balakin. kang makulit. Diyan ka lang sa B-house, pre. Outpost. Hanggang dyan ka lang. Papaluin kita. Subukan mo. Pero utility play already here in B. Ito na, bombarding XQQ together with Zay. But the entry is here, Sneaky. Ayun na nga, metal box gonna be occupied. Galing dito kay Zay. Rambo, nakuha na nga si Zay dito. XQQ with the refrag. Pero XQQ half HP. Napatay pa nga siya dito sa kabaong. YZK trying to get a kill going pero wala silang presence dito sa B-site kundi dito sa door. Kailangan pilitin ni Mino. Na pumasok pero meron din tao na nanggagaling sa likod na pangalan niya ay YH. HP has to be down pero may nanonood. Dola, malapit na ma-aksidente pero known entity si YH. 1 HP na lang. Mukhang imposible ang retake na to. Medyo mahirap nga to because of that utility play na pinapakita na dito ngayon ng EB together with Falcons as well. But now Mino catching one. Ice Cube gonna take down one as well with just Mino and the complete wipeout coming in from Team Falcons. I mean, yes, hindi lang siya ganun kabilis na nangyari because of the delay factor na pinapakita rin talaga ng mga players nga ng EP. Pero ang importante is nag-workout yun for the side of Team Falcons. Pero as you can see, si YH dito, sobrang crucial ng positioning niya. Why? Kasi that is actually a sandwich play na pwede mo gawin dito. Pero hindi lang din talaga napatay ni YH yung mga tao sa loob. Dito mama, unfortunately. Ice Cube getting si XQQ. So ano na yan? 3-1? 3-1 na yung head-to-head ng dalawang snipers natin dito. And so far, Ice Cube coming out on top, no?
Grabe si Ice Cube, nagpo-prove ng point Oo. dito kay XQQ, no? Sige, ikaw yung Rookie of the Year last year. Pero si Ice Cube kasi ako eh. Alam mo, meron kasi tinatawag na ego peak eh, di ba? Mga ego peaking na kaya kita eh. Kaya kita, men. Si Ice Cube may hari nun. Oo. Alam ko na kaya kita. Kaya huwag ka magpapakita sa akin. So pag napatay mo ako, tsamba ang tawag doon. Ganun lang yun, men. Ganun yung kwento if ever ko si Ice Cube, di ba? Ay. Maririnig mo na lang sa comms, no? Pag namatay si Ice Cube yung XQQ. Bador? Oh, mag-chat sa... Aw. Aw. Aw, Chambador. Oo. Tapos ano? All chat pa. All chat. Tapos yung magsaspam, of course, ng Oo. macro message. Kumpletong-kumpleto mga tropa. Oh, Pero ha. Tapos may name pa yun eh. iba may kulay pa. Uy! Zay? Okay, hindi niya na ako si Rambo. Napabalik agad yung Falcons dito. Sabi niya, teka lang pre. Reset. May makulit dito eh. Ito na ba yung reset ka na gagawin ngayon ng mga players nga ng Team Falcons? I mean, yes, Zay is here, pero it's just Zay trying to take down this player one by one. I mean, look at this aggression nga na meron nga sila ngayon, pero Rambo muna ang first pick. At least that is a flash being thrown by Zay. Reposition again, para nga talaga hindi siya mahanap ni Rambo. But with this, kaya ata niyang ma-mind control si Rambo. Hindi niya ina-expect. Wala siya nakikita off-cam kill onto the side of Ice Cube. He went down. Alam ba nung mga kalaban nga nila na nasa baba na yung isa sa katapat niya. Pero with this, that is actually a really good swing coming in from Shady, but a big retaliation by Mino and Zay. Uy, rinig yung pagkababa doon ni Mino. Mino goes down dito sa RS at si Zay, the man who was stopping this entire B-side push. Naghahanap na ng retake dito sa A-side. Grabe yung U-turn ng Falcons doon galing doon sa B-min. Nakita nila si Zay. Nope. Hindi na namin i-deal yan pare. Dito na lang kami sa short and try to see who we can get picked. Pero Zay, very winnable para sa kanya dito. I mean, the Cyborg, not a stranger to clutches, pero tinalon na ni Ice Cube. Tignan mo, galit na ang sniper ng Falcons. I mean, lalong-lalo na once again, sila ang pinakamalakas nga ng Vietnam going here sa China for them to prove a point na hindi lang sa Vietnam kami malakas dito. We can actually take down itong mga Chinese powerhouse. And sa napapansin nga natin, we started off auto 1-0, 1-1, 3-1, now to 4-4. Tama nga talaga na pag-usapan natin, we have no idea who's gonna win this. Yeah, fortunately para dito sa Falcons, they also have experience pagdating sa mapa ng Black Widow. Pero YH nakakuha na nga ng Ter Control at mapapabalik ang Falcons dito. That's very crucial na makuha ni YH yung position na yun. That cancels out itong LA entirely. So tatlo na lang yung options dito ng Falcons. Yeah, it can be met at kung saan pa sila pwede pumunta nga dito. But right now, it's just yung stopping potential ni YH nga dito. Super deep onto long A right now. And if ever dun sila pupunta, sino pang kalaban nila? Andun din sa YZK. First contact onto YH. Then YZK, siya yung babawi dito or the other way around. But right now, early pickoffs, at least 5v4, slow pushing, and this might be a huge battle between all these squad coming in from Team Falcons. It is a 1v3, 1v3 to. Si YH lang nandito. And si YZK, medyo madedelay nga siya ng onti rin. Yun lang, it's connected dito sa LA. Dolo ito! Nakatalon pa nga siya dun sa tira na yun. YZK getting itong si Kimbam, but that's fine. Nakakuha na sila ng LA control. They clear out yung Ter player. And Ice Cube, good position para sa kanya dito to try and get si YZK. Pero YZK mapapabalik na lang. You should never contest itong Ter pag naandun yung sniper. So, tignan mo naman yung ginawa ni YZK. Nandito lang siya sa hagdan. Hindi na nila ma-check yung LA, pare. That is a one-to-one trade na pinakita nga natin dito sa side nga ng Team Falcons and in EP. But sabi ng Team Falcon, okay, may tao pa dito. Mamba out na tayo. A kill is a kill for us, a win is a win. Pero yun nga lang, you really need to maximize every utility nga na meron din kayo. Lalong-lalo na yung positioning that they're actually trying to elevate. But at least, Ice Cube is here. Waiting patiently. This is a push! Pinakahuli nga ng isa, pinakahuli YZK with a huge trade again. Make that a 2v3. Lamang pa rin ng EP in terms of head count. Pero someone is waiting here in B, which is XQQ. Every space is covered. Map control. EP, sila ang may meron dito. 15 seconds in. Dola is inside B already. Pero utility play nandito pa mga tropa. XQQ, mapapatay pa niya. Oo, dito nga. Pero the follow-up coming in from Mino. 5-4, libre tayo sa kabila. Ganda ng laro. Ang ganda ng laro between yung dalawang teams natin. Tamang pantay na laruan lang. Obviously,
both teams playing, I wouldn't say at the exact same level, no pare, pero grabe talaga yung back and forth natin between these two teams. Makikita naman natin, Falcons, obviously a team na likes to play slow pagdating dito sa laruang Crossfire. So I think GR side mas magbe-benefit sila dito. I mean, lalong-lalo na, wala pa si Lucas nga dito, pero ganito yung mga pinapakita nga nila. Pero Shady as well, catching one, this might be a 5-5 if ever talaga mapigilan pa nila ang aggression nga dito ng EP. Pero yun nga lang, in terms of gameplay, in terms of aggression, mukhang mas aggressive din ata ang galawan ng EP dito comparing to Falcons a while ago. Pansin ko yung ginagawa dito ni Shady actually is covering yung mga roles dito ni Lucas dito sa mapa natin, which I think it's making itong si Kimbam a lot more comfortable pagdating sa mapa na to. He doesn't really have to replace itong si Lucas one-to-one. Sabi ni Shady, sige men, kung ano na lang yung gusto mong role dito, cover ko na lang kung ano yung nawala galing dito kay Lucas, and he's doing that exactly perfectly pare. 7-7, yun yung usual score dito ni Lucas, especially as an entry, no? Yung siyempre minsan magiging negative KD ka. Si Lucas, I think, had a generational entry game, nag 20 frags rin. But can they replicate that exact same thing? LA ang gustong kunin dito ng Evolution Power. Kimbam na dito sa RS, pero meron pang dalawang tao na nasa loob ng site. Mino, nakuha na nga si Dola. What a one-tap galing dito kay YH. Shady nahulog na agad. Pero alam ba nila na naandito si Rambo sa train? Mukhang hindi. Kimbam getting itong si YH sa metal box. Half HP si Zay. This is not bad para sa Falcons. I mean, everything is connecting for the side of Falcons right now. I mean, lalong-lalo na yes, nababawasan nga sila pa unti-unti, pero for the side of EP, ilang natira? Tatlo pa rin at lamang pa rin dito ang kanina ang Falcons in terms of HP. Pero yun nga lang, Zay trying to cancel out every kind of aggression meron dito sa mga kalaban nga nila. Make that a 2v2. Zay and Mino kinda low right now. I mean, C4 drop, so kailangan nga talaga nilang makuha to. Pero look at that. Ice Cube trying to get that information again. Mga information pwede nga niya makahuli nga ng isa. That is a kill coming in from Ice Cube. Take it down, Zay. Mino mag-isa. 1v1 with a great one. Ice Cube versus Mino. Who's gonna win this? 20 seconds remaining. I mean, yes, ako niya yung C4. And for Ice Cube, retake na lang ang nasa isip niya. Grabe, sa lahat ng players na gusto mong matira dito sa Falcons, it is Ice Cube in these 1v1s. Winning most of them. And ayan na nga ang sinasabi ko. Ice Cube, ice cold pagdating sa mga ganitong sitwasyon. And at least, di ba, ito yung mga times na talaga mas may-empower nga yung team nga natin for us to win more rounds nga dito. I mean, yes, natalo nga tayo kanina, but slowly but surely, we're just really trying to get back here in this game. I mean, yes, matagal nga yung pause nga kanina, pero once the game na, literal na game na sila. 5-5 once again here in this game. OT is possible. Game 3 as well. So expect the unexpected. Matagal tong game na to. I'm just saying na pag nanalo dito yung Falcons, hypothetically, dito sa Black Widow, pare. Yun na nga. Compound's gonna hurt. That's for sure, men. Kasi bread and butter na yun ng Falcons. It's perfect for their playstyle, slow setup and everything. Pero gusto yata nila kumuha na mid-control. YH, nakaltukan agad. Pagkaunang peak, Kimbam nakupo surrounded dito sa B-side. Dola getting itong si YH, Ice Cube. Stuck! Pero si Sadie ang nagsalbas sa kanya dito. XQQ, nakita na si Ice Cube. YZK, mag-isa na lang dito sa loob ng B-house na wala na si XQQ. YZK gets one pero wala na sa makukuha. Falcons getting the lead dito sa Black Widow. Mapapa-time out ang Evolution Power. I mean, Shady with the saving grace taking down everyone nga na nakita nga na dito. All the multi-kills really connecting onto these players one by one. Pero yun nga lang for the side of EP, they have no choice at all. But just to take this time for them to rethink kung ano ba yung best for their team. I mean, yes, gets natin kung ano yung gustong gawin nga dito ng EP for us to go in na mas mabilis. Like literally, the opposite thing na ginagawa nga ng Falcons a while ago. And yun nga, kumbaga, Shady knows what to do. Alam ng ibang mga players din ng Falcons dito kung paano mag-react sa ganung klaseng play. I mean, hindi sila top 1 sa Vietnam for nothing. For sure, grabe. I mean, Ice Cube on another level, pare. Pero sinalba talaga siya ni Shady doon. Shady, obviously, the steadiest force sa buong Falcons sa squad. Plugging all the holes para sa kanila dito. And, ayun nga, I mean, you just expect na the amount of delay na nagawa ng Falcons dun sa B-side and the fact na surrounded na dun si Kimbam, pare. Wala na siyang mapupuntahan dun. But still, Dola getting to tamang control lang dito sa doors. Nakaikot na sila, papasok pa lang dito yung EP, pare. And Evolution Power, wala na silang magawa doon. Committed na sila sa B-side, pare. In terms of reaction, at least mabilis mag-react din yung mga players ng Team Falcons, ano? I mean, yes, nakapatay nga dito sila Shady ng dalawa, pero
does not gonna happen if hindi rin nag-react yung mga ibang players din ng Team Falcons. But right now, for the side of EP, this is the struggle. Nagsisimula na. I mean, yes, oo, this is the map that they picked. Pero the amount of struggle na binibigay ng Falcons sa EP, man, hindi biro to. Alam mo na, the Falcons effect, the longer the game goes, the better it is para dito sa Falcons. Nako po, pag nag-overtime pa to, yung OT comfort zone ng Falcons, pare, pwedeng kumake in dito. Taas ang win rate, yes. And for sure, for Team Falcons, yung patience na meron din sila. And yung patience na yun, ang tanong kung EP meron ba? Pero, in terms naman sa playstyle na pinapakita ng EP ngayon, kumbaga, gayahin nga natin yung Falcons. Kung ano yung ginawa nga nila, tara, try natin to. Slow-paced, gusto nila, try. If ever, kung may sisilip pa sa let's try. Na pitasin nga itong mga players nga ng EP. But right now, Team Falcons, steady lang. Gusto mo honest take? Oh. Pag naglalaro ng ganito yung EP, I really don't like it pag ganito yung laruan ng EP. Kasi this type of style, hindi nagpe-play sa strengths nila eh. Yeah. Kasi yung strength dito ni Zay at UYH is the aggression na napro-provide nila as the entries. And yung mga early round fights na pwede nila makuha dito. I think tamang delay lang siguro at the start of the round para ma-off timing yung mga players natin. But scary. Playing this slow is very, very scary pare against itong Falcons. Pero double short lang, tamang depensa lang. But now, the utilities are now flying in, coming in from the players of EP and Team Falcons. Pero ito na nga, dire-diretso na dito ang EP, mga tropa. Wala na silang makita dito kahit isa. Yung flash dito, lumilipad na together with the nade as well. But look at that, that is Ice Cube and Dola! Take it down everywhere now together with Shady as well. It's just, yung utilities nandito pero makakapasok pa kayo. Siyempre hindi. Make that a 2v3. Lamang dito ang Team Falcons pero 48 seconds remaining. And this is the hyper rotation all the way to B. Grabe, paano gumana yun? The fact na tatlong smoke ang nagland dun sa may rampa and the fact na lahat silang tumama on the exact same lineup is absolutely crazy. Pero fully knowing na crazy is what you have to play kung kalaban nyo yung evolution power hindi dito. Na B. Yun nga. Push and pull na to. Ako po, YZK? Uy, tumira. Sumisigaw na si Shady. Nasa LA na sila, pare! At ito na nga talaga sila, papunta na mga tropa. Pero pagdating naman dito, at least si Shady, siya yung Great Wall. Hindi kayo makakapasok dito basta-basta, basta nandito ako. 10 seconds remaining, and that is Shady saying, let's go! Dahil kuhang-kuha na natin to. The score, syempre, lamang pa rin dito ang Falcons. Grabe, nakakahawa yung hype ni Shady, pare. Not often that we do see the man screaming. Usually stoic ang tropa natin dito. 7-5. Crazy. 7-5 Falcons. Ito yung sinasabi ko, men. As soon as they play itong GR side, this is their comfort zone. They love playing slow dito, pare. The winning condition na talaga nga Team Falcons, syempre, they really need to win Black Widow for them to devour ang EP pagpunta nga dito ngayon sa compound. I mean, there's a reason kung bakit nga nila pinili nga itong compound. Pero ngayon pagdating nga dito sa EP, the struggle is here. At lalong-lalo na sa Falcons, di ba, syempre, match 1, match 2, Chinese ang nanalo and they really want to stop that streak. And right now, speaking of stopping, that is XQQ with a 2K. Might as well get the third one right now, and he does! XQQ single-handedly taking down the players of Team Falcons. Yun na nga, XQQ, nag-iba ng barilagan, nag-AK na pre. Okay na yung sniper, nakatatlo na. AK muna para sa kanya dito. No snipers for the side of Evolution Power at the moment. It's all rifles and mapapapunta sila dito sa LA. Rambo spotted pero napatay pa ka si Mino, but it's over. The round just like that. Nako po, XQQ. Apat yun. Mag-isa siya. Mag-isa siya, literal. Ako na. Tabi nyo, ako na. Yun ang ginawa ni XQQ. Kaya nakikita mo na yung sinasabi ko, the comparison of being the aggressive sniper, ikukumpara mo dito kay Du at dito kay Xiao, mas forward talaga tong si XQQ. Hypercharged ang kanyang aggression dito, pare. Oh, Ice Cube. This is big. If ever magkakitaan nga sila dito, Diyos ko, meron talagang isang mawawala for sure. But right now, at least EP, slowly and surely, na talaga nakakabawi na sila dito kahit papano. But for Team Falcons, all they need to do is try to maximize their efforts na talagang madire-diretso na itong lead na to. I mean, wala pa naman tayo nakikitang momentum swing eh. Wala pa naman talaga eh. Kasi EP, kumbaga kumukurot lang sila paunti-unti eh. And if ever sila kumurot, masakit tulad ng nangyari kanina. Tama. I mean, Falcons, kailangan nila pigilan nila ngayon. I mean, nasa kanila na yung lead. They already got 2 rounds in a row earlier dito.
And let's see if they can continue that type of play. Pero si Rambo, tamang talon lang dito sa B-side just to check. Feeling ko retake B yung gusto nilang gawin dito eh. Hindi sila magpapapatay sa loob ng site, fully knowing what happened earlier dito sa B-take. Fight A and retake B. And if ever naman sa positioning nga dito, lalo si Rambo, medyo hindi siya nasa loob eh. Nasa labas siya eh. And papaunod lang na to ng utilities for sure in order for them to get this retake done. And better if ever umikot nga sila dito ng just to get that late flank, late lurk, para talaga masado siya kanila yung mga kalaban nga nila. But with this utility, oh no, that is a huge damage on Tomino. Sinalo niya yung lahat ng nades na binabato rin talaga dito ng Team Falcons. Less than a minute left in the clock, and the push is here. Utilities onto the players of Team Falcons together with EP. Dola catching one, XQQ, down for the count. Ang daming smoke, wala silang makita kahit isa! Nako po, walang face mask mga idol natin. Ubo na sa lahat ng usok dito sa B-side. Pero meron pa tao sa sword! Dola getting itong si Y8. Si Zane namatay na rin. And it's a 2 versus 4. Low HP si YZK. Mawawallbang galing dito sa PS. At Mino na lang natitira. Masakit ang kanyang paamen. Puro bala. Diyos ko, na-trap talaga sila. Iba yung pinapakita ka ng Team Falcons yung mag-B. Tara, lalabanan namin kayo. We have all our utilities dito. At once na makita namin, at once na ma-confirm na maraming tao sa site na to, dire-diretso, magbabato na kami nung lahat ng utilities nga na meron kami. And with this, ito yung ginawa ni XQQ na 4K, pare. Grabe, napakabilis na sniper itong si XQQ. Pero para naman sa Team Falcons, overall, it's the team play para sa kanila dito. It's the trades, the entries, the openings para dito kay Dola that has been doing work. 2 points na lang, Falcons can possibly get yung map pick ng Evolution Power. And this is not good news para sa kanila dito considering yung map number 2 natin, pare. Pero ngayon, if ever na talagang magpupush ang EP dito, maybe not. Medyo yung tempo na pinapakita nga ng EP dito, medyo hindi na pupunta in their favor. It's just Falcons trying to overpower itong Chinese powerhouse ngayon, which is EP. But at least, onto the side of XQQ, once na mag-heat up na rin ulit siya, actually, doon na rin talaga tayo makakita dito ng multi-kills for sure if ever talagang gagamitin nga niya. But for Falcons, if ever you're in their shoes, waiting game. Waiting game. Wala kayong magagawa. This is the type of team that Falcons is, yung napakagaling nila mag-turtle na depensa dito, pare. And the fact na si Ice Cube hindi pa committed on any of the sites, mas hinahanap niya pa yung possible high-mid pick para dito kay XQQ, really is telling kung gaano sila ka-confident sa kanilang defense dito. Pero Ice Cube, ako po, pag nawala yung smoke, paunahan na lang tumira dito sa short man. Ay, nakadaan. Ang dami mong kalaban dyan, pre. Hindi lang isa, kundi dalawa pa. Pero pagdating naman dito mga tropa, talaga yung makikita. The push is here, XQQ. With a 2K together with YH as well. Pero meron pa, ito na, yung follow-up na pinapakita nga dito ng Team Falcons. And that is Rambo. Pushing in, papasok nga dito ngayon, dito sa A. Pero hindi rin ako si YH. Pero yung kalaban niya, meron pang tao ngayon sa may long A. Ice Cube will get that instead. The damage has been dealt. Na nakukuha dito kay Rambo is kind of low right now. Pero nga lang Ice Cube, kailangan din ng backup ngayon. Nasaan ba siya? YZK catching one. Ice Cube all alone. Tatlo pa ang katapat mo. Winnable? Yes, pero yun nga lang sobrang difficult to. He will catch one, pero yun nga lang Zay again will get that follow-up. And in terms naman dito, at least EP they're just trying to give the same energy na ginagawa rin dito ng Team Falcons. For sure. Pero grabe talaga. Akala ko it was gonna be a play happening dito sa short. Bulag lahat ng players dito ng Evolution Power. But still, if you think you're gonna die, might as well fire at the white screen, pare. And baka may tumama nga para dito kay XQQ. Yeah. And man, Evolution Power, that should be Falcons winning yung sitwasyon na yun, men. Pero pinagpalaan sila ng widescreen, pare. Yun nga, utility wins games, of course. If ever talagang gagamitin mo yan, tuloy-tuloy mo na lang yan. There's a reason kung bakit libre yan, pare. Yeah, for Hindi sure. mo na kailangan bilhin yan. Pero pagpunta nga dito, mga tropa, YZK, nangunguna. Makakakita pa siya ng isa, pero yung alam mo, 4, 4. Dire-diretso papuntang long A. Ice Cube, naku po. Op! Uy, si YH pa yung nahulog dito. Ice Cube with the first kill. Looking for YZK. YZK spotted. Naku po, Dola, Sadie, Kimbam, kami na bahala sa iyo, pare. YZK will get Dola. YZK will get Ice Cube. Kailangan nila kumalma dito. Pero Sadie na pala ang makakatapos dun sa round na yun.
Kinabahan ako onti, sabi ko, oy, Oo. wag na bibigyan ng ganyan na pick si YZK pare, pero Falcons na panalo pa rin. I mean, he's down in the open already. I mean, in terms of information, they know kung saan titingin nga dito. But with this, it's just Team Falcons. They're one win away for them to close out map 1. Never nangyari to sa araw na to, mga tol, ha? Hindi pa. Lagi 2-0 to in favor of the Chinese squad. But look at that. That is the players coming in from Team Falcons. Sobrang deep. Literal na nasa RS sila ng mga kalaban nila. But however, YH catching one as well. Shady, the tag is here. YH, okay, bambout muna tayo. Pero look at that. Dola out of the open, but Zay with a trade again. Grabe. The Pinoy high mid push galing dito sa Falcons pare, trying to end this one early. Unfortunately, hindi nga gumana para sa kanila dito. If nakuha nila si YZK, that would have been something. Yeah. Pero unfortunately, no is the answer. And retake dito sa B-side, it's a 2 versus 4 or 2. Yun lang, nadamay pa si Shady. All on Rambo. Tito Rambo, what can you do, brother? Ito na. Si Rambo, mga tropa siya mag-isa, 3 pa ang katapat nga niya, pero pagdating naman dito, first shot misses, and now that is the players coming in from EP na bumabawi nga dito paunti-unti. And for sure, sa side ng EP, yung pressure dito, eto na nagsisimula na. Uulitin natin ha, never pa nangyari na meron na isang mapa sa side nga ng Chinese team sa araw na to. This is their 3rd match so far, and syempre for the side of EP, the pressure is here, and they really want to continue that streak. For sure. I mean, if it's anyone to do it, no, dito sa ACL, it is gonna be Falcons. Could be the first team na makakakuha ng mapa galing sa mga Chinese teams natin. The pressure is on. Last round before overtime and or the end of the map if ever mapanalo nga to ng Falcons. Pero ngayon, kumakalma na ang EP, aware na pwede may mangyaring high mid play ulit. Kaya naghahanap na sila kung mayroong makulit galing dito sa Falcons, pare. Mahirap talaga pag ikaw ay kumukulit at pag ikaw ay sumabit, GG ka talaga agad. Pagdating nga dito sa Falcons, mga tol, waiting game again. 3-man stack coming in here in A. At least, ang scary nito. Kumbaga, if ito, pag dito ka pumasok, kailangan mo muna talaga makuha ito isa-isa. Kamunti ka na si Shady. Buto na talaga hindi nga natamaan dito, ligaw na bala, pero meron pang isa. XQQ, siya naman daw ang babawi. I mean, yes, lagi mo siya napapatay kanina, pero ngayon, babawi na siya if ever talaga mahuli niya. Lalong-lalo na si Shady na kumukulit din. Pero yun nga lang, ito na yung backup. Mino to the rescue. Uy, nakadaan! Sa timingan! Pinadaan mo, pre? Timing yun, men! Sakto, pagtanggal ng scope, dumaan agad si Shady. Oh, tas 3-man push dito sa short. I mean, why not? It could work. Ito na nga, nagkakasundukan na dito sa short. Shady nakakuha ng 3! Naubos ang evolution power sa short! And Mino at XQQ na lang natitira at Ice Cube pa yung katapat nyo. Oh no, this is gonna be really difficult. That is a kill coming in from Mino. That is a 2K. Make that a 2v2 instead. Diyos ko, yung equalizer nandito pa. Lamang na ang Falcons kanina. Pero sabi ng Hippie, hindi mangyayari yon. Push and pull again. Akala nila A, pero mukhang mag-rotate na naman ata sila. Pero pwede naman sila mag-cut ng noise at pwede bumalik ulit sa A if ever ganun ang gagawin nga nila. Pero yun nga lang, yung next sa kalaban nila, yung oras mga tropa sa gitna, nandun pa yung mga kalaban nga nila. Ice Cube, Diyos ko, pwede ata siyang makita dito. And Mino, ayun na ka, nagkahulihan na. Oras. Pero Rambo, Diyos ko, nasa gitna. Oh no, yung timing. Doon siya sa opposite side nakatingin. Wala silang idea. And that is EP! Let's go to OT! Yun lang. Kung, Wow! kung nakaratrat si Rambo dun, pare. Iba sana yung usapan natin ngayon. Grabe Game yun. 2 na tayo. Kaso Falcons OT, ito yung sinasabi ko, never lost an OT dito doon sa CFS Grand Finals and or ng Summer Championships. So let's see kung kayang i-keep up ng Falcons sa kanilang 100% OT win rate pagdating sa international play. Okay, race to 13 mga tropa. Pero yung nga lang, Rambo muna, makakapitas nga ng isa. At least ito, yung yung BL side ng Falcons na din talaga. Isa sa pinaka nakakatakot din. I mean, yes, mabagal sila maglaro. Pero hindi naman natin sasabihin na mataas din ang win rate. Kasi EP, nakakabawi din if ever nasa GR side sila. For sure, for sure. Pero si Rambo with that kill dito kay XQQ, sabi ni Rambo, don't reach. Young blood, pare. Pinakitaan ni Tito, no, men? Paano mag-snipe? Paalala lang, siya yung OG sniper bago pumasok si Ice Cube, men. Siya si YB. Young Bloods.
Pero ngayon, ito na yung mga OG natin, makikita nga. Pero syempre, no, I mean, of course, masakit din yun eh. Na pinapatay nga tayo yung mga young bloods, of course. Pero yun nga lang, everyone is here for them to improve. And with this improvement that they're actually doing, there's no way but up. Yun nga, killing the super rookie. Definitely a good sign para dito sa Falcons, at least sa start ng round. Pero mapapabalik sila. Not much information ang nagain nila across the map, pero tignan mo naman yung positioning nila dito sa B-side. This is to guarantee na walang talagang tao na pupunta ng B-side. At the same time, pwede sila mag-transition. Pupunta ng catwalk B, papunta dito sa short ng mas mabilis kumpara nga dito na umikot ng all the way into RS. So, it's a nice position to have kung kayo yung EP, pag meron kayong waters control, and mas matutulungan nyo yung evolution power dito. First contact on Tomino, yun ang talagang pwede nga gawin plano, pero ngayon nagbago na rin talaga si YH dire-diretso. Pero pagdating naman dito, at least XQQ, wala na. Twist flash coming in from EP. Mino with a big retaliation again. Pero dire-diretso, si Shady nasa harapan, nag-swing, nakapatay ng isa, pero make that a 3v2. Naman dito ang Falcons, pero Diyos ko, si YH malayo pa, all the way from long A. Yung smoke na dito, walang nakatingin sa kanya, pero sabi ni Rambo, akin ka! Grabe yun, men. Si YH nagtatanong, guys. Nasaan na kayo? Nasaan na kayo, Ba't nyo ako iniwan? Hindi ko iniwan, pre. Sabi ni YH, oy tol, huwag kayong mamatay. I have the big play. I'm flanking. Oh. Delay nyo lang, pre. Delay nyo lang. Grabe, pagdating sa A side, wala ka nang kasama, pare. Pero yun na nga, another LA push na ginagawa dito ng Falcons, denying evolution power, terrace control every single round. That's very important, no? Ayaw mo talaga ma-deny ng LA control para mas maging bukas yung options nyo dito sa mapa na to. Hindi kayo ma-deny ng LA. Instead of having 3 options, pero kayong 4. At least, in terms of dito, variations, napakarami pa rin talaga para alam nyo kung saan kayo pupunta. At ngayon, yung mga tropa natin sa Team Falcons, well, you're just gonna do the same thing na ginawa nila nung first half nga natin. I mean, if ever nag-work yun, so might as well do that. Do that again. Pero yun nga lang EP. I love how kung kano sila ka-split nga dito because the more na area na covered nila is the more information na makukuha nga nila dito. Pero yun nga lang, pagpasok nga dito sa A, yung trade, yung talagang wala kayo. Kasi it's all up to YZK na mapapigilan if ever nag-push kayo doon. Gusto ko yung ginawa dito ni Rambo. Guys, di ako makatama sa rat-rat, men. Sniper muna ako. It's not hitting as much as the AWM as is yung M4 nga ni tropang Rambo. Pero Zay spotting 2, Kimbam hunting for the kill. Pero si YH nag-aantay ng refrag. Galing sa kanyang kakampil. Lahat sila umikot sa direksyon ni YH, pare. Red like a book na pinakita nga din dito ng EP and Team Falcons right now. It's just with all the utilities na binabato nga dito ng EP, Falcons, alam nila yung ine-react nga din dito ng EP. At buti na din talaga, hindi nga flash yun. Kung hindi, talagang mas malaki pa yung casualty na makukuha na dito sa Team Falcons right now. But with this, Mino is here, swinging out with a kill onto Kimbom. Make that a 3 versus 4. Lamang pa rin dito yung EP, mga tropa, pero YZK dito nasa loob na. Pero yung mga players dito ng Falcon dito, unti-unti na pumapasok mga tropa. Dola is inside, XQQ with the finish, with the kill. But say that, hindi mangyayari yun because Dola will take them down instead. 2v1, Zay all alone, nagpakita, nakapitas ng isa, Ice Cube versus Zay. Ginawa na Ice Cube to kanina, and with this, uulitin ata niya. Grabe, mapapaplant dito si Ice Cube. Plenty of time to do so. Ay, pero pumunta ng window A. Naku po, repick galing kay Zay. Oh, no. Naku, tinakbuhan. I mean, there's time para mag-plant ng C4. Pero Zay, naku, inikutan na lang malayuan dito, pare. I mean, he's trying to mess with yung timing dito ni Ice Cube. Pero knowing kasi si Ice Cube, pare, kahit anong direction kaya niyang tamaan dito. So let's see, Ice Cube. Try not to be distracted, pero kita yung paa mo dyan sa trend. Nako po, the timing. Nakita yung paa ni Ice Cube, mukhang hindi pa. Zay with the crosshair, Ice Cube with the first shot. Colt, one tap potential. Gamit yung Colt, kalahati na yung oras. Ice Cube na ratol. Pero mukhang hindi pa to. Hindi pa yata grenade na patalon si Ice Cube! And na-bait ang Vietnamese sniper, pare. That's a really good positioning ng ginawa nga ni Zay nga dito, mga tropa. He's gonna use all the utilities para ma-lure out mo siya dun sa kabila. Pero pagpunta naman dun, si Zay, in terms naman sa angulo, lamang si Zay dun eh. Kasi he's actually ready. Na alam niya na mag-swing out lang din si Ice Cube dun sa positioning na yon. And with that, bumawi ang mga players ng EP dito. 10-10. Sobrang dikit. Tama nga talaga tayo sa napag-usapan nga natin. Sobrang dikit itong game na to.
Black Widow pa yung mapa natin, the map with the highest variance. Pero YZK not gonna hit the first shot. Quick scope dito kay Dola. Will get the hit, pero B-side hit ang gusto nilang kunin dito. Kimbam umakit na nga dito sa box. Kimbam getting itong si YH, pero meron pa isang tao na nasa loob ng side, and that's gonna be Zay. Zay trying to get the kill, but he gets killed instead by Kimbam. Nakapumino, nag-pick sa tatlo. Tapos si Shady na lang natitira, 1 HP and a dream kalaban niya si XQQ. 1v1, one tap lang ang kailangan nga magamit ni Shady dito in order for him to win. Pero yung problema nga niya, Diyos ko, sniper pa yung gamit niya. Yes, he first up right now. Pwede nang kunin to for him to actually plant that. Papunta nga dito ngayon sa B. I mean, for the side of si XQQ, meron siyang vision kung nasa ba yung C4 dito. At least alam niya na hindi pa na napaplanto, hindi pa rin nakukuha. So ang gagawin lang niya, mamamain na to. Pero Shady! Alam din niya kung saan manggagaling dito yung kalaban niya. Red like a book again! Grabe naman yun, galing kay Shady. That split second na merong hitbox yung Wow! ulo dun sa bintana. And he gets the headshot. Napakasalam dun ni XQQ. At the same time, you just gotta make sure na hindi kita yung ulo mo doon. Feeling ko ginawa niya tumalon siya and he pressed control after. So dapat gawin doon. You have to press control and then space pare para hindi kita yung ulo mo doon. Expect the unexpected, kumbaga. Hindi rin ina-expect to kasi yun na. Yung entry nga na gagawin ng mga players here ng EP. And that is Mino together with White. Shaking down 1 onto Shady. 1-to-1 trade lang ginagawa nga nilang dalawa. Pero ngayon, speaking of EP na, being ito na nasa BL side nga na, talagang iba rin yung playstyle eh. Aggressive ang EP. Pagdating dito ngayon sa side na to. Nagpatayan lang sila ng order dito eh. Nagpatayan lang na IGL. Oh, Mino, Shady, sige men, kayo muna. Pagkatapos nun, para makapag-mando kayo ng walang problema. Oo nga, CCTV muna kayo as of now. Oo. Altab muna, Facebook muna, di ba? Ano pre, panalo tayo? Yun lang. Yun lang yun. Pero yun nga lang, so utilities, smokes, binabot ngayon ng mga players nga ng EP. Distraction play once again. Binato nila to, okay, pero doon ba sila papasok? Hindi. And another smoke, another flash, binabato rin dito ngayon ng Team Falcons para malure out sila na mag-A. Pero in terms of positioning and movement, it's actually working! At EP, if ever sila nag-B, retake na sa isip kayo ng Falcons. Kita yung ulo. Oh, hindi nakareact si Rambo. I think Rambo was a bit busy. Pero yun nga, flash, papunta nga dito sa pinto. Cross gonna be handled by Mr. Rambo. Naka po si Tito Rambo. Hindi basta-basta nagpapadaan dito sa B-side. Flash is gonna go through. 3 versus 4 retake. Very winnable. Hindi kailangan i-take yung B-house at the moment. Pero Zay, gusto niya na ibaba ang C4 pero hindi niya mababa. Wallbang galing kay Rambo. Grabe, one-man army nga. Nakikita nga dito kay Rambo. Mag-isa lang siya. Napigil ito yung dalawang players dito ng EP ngayon. But right now, wala silang no choice mga tropa. They really need to plant that C4 for them to get this side done. At eto na, oh no, XQQ. Dalawang katapat mo, hindi tatlo. 3-man flank mga tropa. Napakahirap nito. Itong sandwich na gagawin na nga nila. At ayun na nga, nagpakita na nga ng Falcon. That is Kimball catching one. YZK bumabawi pa. He's all alone. At sabi ni Ice Cube, akin ka! Match point onto the side of Team Falcons! Grabe na kayo sinasabi natin, the ego peak galing kay Ice Cube. He didn't have to peak it like that pare. Merong dalawang M4 ang kanyang kakampi. Pwede i-wallbang yung mga kahon dun. Pero sabi ni Ice Cube, hindi. Testingin nga natin to. Mabilis to si YZK pare. Mukhang hindi. Gumana. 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 Gul. Gul. Yun talaga yung wag na wag mo ibibigay kay Ice Cube yung mga ganun na sitwasyon pare. Oh. Ay, pero wag na wag kayong gagawa ng ganyan pag nandyan si XQQ sa HM. Rambo, spotted sa mid pero may mintis si XQQ. Ito if XQQ did that a while ago, he can actually do that again. And yun na nga, dalawa na agad yun nawala nga sa mga players ngayon ng Falcons. Pero kailangan nito, ito na yung great reset. Pero ito, this is huge. Dalawa ang magkasama nga dito. And it's all up to Kim kung kaya na mapigil na nga yung mga kalaban nga niya. Hindi na kita si Mino. Hindi na kita si YH ngayon. And with this positioning, Zay, first contact. Pero hindi na mangyayari kasi Mino talaga makakakuha nga ng isa. 5v2. Really difficult round for the side of Falcons. Oh, grabe. Teamwork. Teamwork si Tito Rambo doon. One sniper peeking another. Ice Cube na lang natitira. I mean, if it's any player to do it, pare, it is gonna be Ice Cube. But it's a far attempt. Zay, nakatutok na dito sa B-house. Walang execute yun, pre, ha? Grabe, hindi Walang execute yun, men. Nakatayo lang sila. Nakatayo lang. Kumbaga,
Nag-practice lang sila ng aim Teka nila lang, pre. eh. Mag-i-ego pick yan, pre. Wag Oh, niyo pick. sisilip yan. Isilip yan. Maniwala Oh, kayo sa akin. Oh, no, wala silang walang bato-bato ng utilities. Literal na raw aim power. Yung pinakita nga nila doon, pero ito na nga mga tropa, magiging 12-12 ba to o talaga pupusuan na ng Team Falcons to na matatapos na. Pero ito na, pagpasok nga dito, sino ang una makakakita nga nila? Si Rambo. Doon sa kabila, sino? Si Dola at saka si Kimbom. Pero ngayon, Zay, ikaw na yung mauna. At susunod yung iba. Yun nga, naka-AK na dito si Rambo, switching from the sniper, na-recognize na mas execute heavy na ang evolution power as of these recent rounds, so kailangan niya bumalik dun sa rat-rat. And Tapatan na. tapatan na, kumbaga. Pero amang kalma lang sa start ng round, evolution power trying to see kung may desperation, no, galing dito sa Falcons. Pero in Falcons, di pa naman kailangan nilang kumulit dito. Hindi pa naman 12-12 yung score natin, men. Yeah. I mean, you have one round to lose. Isa. Yun na lang yun. Pero for Team Falcons, they really need this no matter what. If ever they can actually close out Black Widow, mananalo sila. There's a huge probability na makuha nga nila ito yung compound. At syempre, a minute left in the clock, medyo mahaba-haba pa yung oras natin. Anything can happen. Pwede ka pang umikot ngayon sa buong mapa. Ilan? 3 beses. Calculated, pare. Grabe yung fake na yun. Pero short play. Oh! Short play. Dola down. Kimbam gusto makakuha ng isa dito. Shady spotted sa CB. Pero yun lang. Kimbam nakita si Zay. Teka lang. Teka lang. Evolution power. Mukhang stuck kayo. Pero 3v3. Pwede pa naman low si Shady dito. Pero low din naman si YZK and Mino as well. So this is gonna be really difficult if ever talaga kung saan makipupunta. 40 seconds remaining into this game right now. I mean, oo, meron pang tao doon lang sa may gitna. Pero yung Shady, medyo kumukulit na rin siya. Dumediretso mga tropa. Pero ngayon, he really needs to back away. Kasi, look at YZK. He's so deep here in B. Together with Mino, na talaga pumupuso. Ulit papasok ka dito sa kabila. At yun na nga, Kimbom, taking down YZK. And this is good. If ever you're a fan of Team Falcons, there's a 3v2. Low pa yung dalawa. Nako po, Ice Cube dito sa RS. Imposible namang di siya tatama dito. This is the true test of who's the better sniper. Mukhang XQQ pa makakakuha ng kill. Pero tignan mo nasan yung C4. Tignan mo nasan yung C4. Nasa gitna ng kawalan si Shady. Nilabas na ang kutsilyo. The jumping code. Falcons taking Evolution Powers map pick. Wow, after hours of waiting, finally that is a map 1. And with this, winning condition, pag-usapan na nga natin kanina, if ever they really want this to close out onto a 2-0, you need to win that first map going in, papunta sa compound later on. Pero ngayon dito, Sneaky, at least the player coming in from Team Falcons, everyone really performed well. Grabe talaga. Ayun. Grabe. What a first game for the arguably yung closest na series natin, no? Grabe yung game na yun, man. Parang 11 to 13. Eh na nga yung sinasabi ko, men. Falcons overtime, comfort zone, still 100% win rate sa internationals pagdating sa overtime, pare. And this is no different. I mean, honestly, grabe ang credit talaga kay Shady, pare. I mean, 24 frags, covering para dito kay Lucas. Most of his roles, siya yung gumagawa dito. Si Kimbam, parang di siya nahirapan eh. Parang ang ganda ng pagka-integrate ni Kimbam dito. Sige, sabahan mo na si Dola, pare, and see what happens. And
yun nga, the team looks comfy pare, even without itong si Lucas. Ito, stats don't lie. Like what you've said a while ago na talaga in terms of win rate, talagang kuhang-kuha pa rin to sa side ng Team Falcons. Pero syempre, it's all about the adaptability as well. Na oo, wala nga si Lucas dito, really need to adapt, really need to adjust. At yun yung ginawa na not just Shady, not just Kimbom, pero the entirety ng mga players din dito ng Team Falcons right now. Pero we really thought there's gonna be a map coming in from Evil Power Gaming, pero hindi. Team Falcons, sila pa rin talaga nakukuha nga dito. Pero as you can see, yung kind ng panalo nila, hindi one-sided eh. Walang naging one-sided dito. Literal na palitan ng energy, palitan ng strategy, and with this, men, ang daming napatay ni Shady. Grabe talaga si Shady. Ginawa niya na lahat dito para sa mapa. Grabe, I mean, IGLing yung team, leading yung frags, entering, supporting, lahat ng holds nga kino-cover dito ni Shady, and the Swiss Army knife nga ng Vietnam pare is the MVP. 1.62 KD, 1.08 kills per round, 0.58 headshots per kill. Grabe naman yung mga stats na to pare. Yeah, and with that, no, I mean, if ever you're gonna check out, ito na siguro yung time nga na talaga sobrang nahirapan yung mga players nga ng Team Falcons after months of waiting ng mga laban nga nila sa CFVL. I mean, yes, perfect run. I mean, natalo sila ng isang beses, pero lahat yon perfect na yun. Basta perfect lahat yon. The time na talaga nagkaroon din tayo ng OT, the time na talaga nagkaroon din tayo ng malaking adjustment because yes, Lucas is not here. I mean, for the side naman ngayon ng EP, the first time as well na natalo rin ang China sa araw na to. For sure. I mean, it's a big thing para dito sa event natin, that's for sure. Na, you know, may mga teams other than China na can contest para dito sa ating extra EWC na slot. And Falcons, no, feeling ko talaga gusto nilang kunin yan, men. Kasi possibility of having 3 Vietnamese teams dun sa EWC, I mean, the more the better, no? And maybe by that time, makaka-qualify na yung Thundertalk, pare. Oo, di ba? Pero ng pangatlong seed. Oh, the only team na nakatalo sa team na to, sa Team Falcons. Actually, daig pa nga nilang EP, di ba? Daig pa yung EP, pare. Pero kasi tinusiro nga nila yung Team Falcons eh. And syempre, for the side of EP, this is the big time for them na makabawi na nga. I mean, yes, Compound is here. And in terms of stats, medyo hindi ganun kagandahan yung Compound nga ng mga Chinese teams ngayon. And there's a reason kung bakit rin pinili ng Team Falcons to. Because number one, they're really confident they can take down EP dito. And in terms of playstyle, they're better here in this map. Pero syempre, game number 2 is just gonna be 3 games or tapos na? What do you think? Feeling ko tapos na to, pare. Not gonna lie. I feel like yung, as much as maganda naman yung laruan dito na Evolution Power for map number 1, Falcons, pagdating talaga sa Compound, that's a hard shell to crack, pare. And I mean, evident naman dun sa style na nakita natin kanina galing dito sa Falcons, mas mabagal, mas setup heavy, you know, rotation heavy, no. That's perfect para sa mapa ng Compound as long as hindi sila ma-cut off pagdating sa rotation, especially dun sa spawn or dun sa curve. And yun nga, as long as the rotations are free para dito sa Falcons, then, you know, they have a chance to win every single round. Anything can happen. Yeah, anything can happen. No one can tell kung ano ba rin ba yung pwede nga makita ka natin dito ngayon sa ating next map, of course. Pero, syempre, it's all up to these players kung paano nga nila to gagawa ng paraan, to the fact na medyo, for sure, ang Chinese CF medyo na ano sila. Medyo na-shaken up sila dun sa panalo ng Falcons. Sigurado yun, men. Hindi lang yung EP sigurado. Lahat. Uy. Lahat, of course. I think yun din yung nangyari dun sa, yun nga, last year dun sa Vietnam na, talo yung BaiSha. That's a rough one. Pero titignan natin. I think we're gonna go straight in dito sa map number 2. Compound's gonna be the way to go. Tignan mo naman, men. Ready na. Pero except si Shady. Ano kayo mga sinasabi na ano? Ano ulam natin mamaya? Sarap dito, pare. Ako po. Hot pot plus... Ano kaya pwede? Hot pot plus... You know, yung dangerous na combo pare na... Ano yun? Almost took out. Yung isa sa mga English casters natin.
Happy sa hotpot. Oo. Ano lang, word of advice lang, do not mix hotpot and beer pa rin ako. Ito dapat mag-hotpot kami kagabi, pero hindi natuloy. Kasi sarado. Oo, kasi sarado na literal. So, wala kaming choice kung hindi mag-stick na lang sa pagkain ng convenience store na curry. Masarap din naman. Sarap din. Busog na Oo. ako for 140 pesos. Tama. Meron ka ng pork ba yun? Or probably pork Ano cutlet yun? na curry Pork ba? cutlet yun. Pork cutlet yun. Kumbaga, si Kuis kasi, si Tito Aris, si Kuya Aris, si Sir Aris, ano siya eh, kumbaga ang kinakain niya mga snacks na ang flavor pepper. Yun yung trip niya, men. Paminta? Oo, sabi nga niya, may nunong kanina, grabe. Yun yung kinain ko kanina, sarap. Tatry ko nga mamaya, pare. Parang katatry. Dadaan naman tayo sa convenience store mamaya. Oo. Tignan natin, pare. At saka, syempre, last cast na natin sa araw na to, di ba? For So, sure. we have enough time kung saan man tayo pupunta. Ikaw, mamaya, meron ka bang balak puntahan? Depende pa siguro. Ako sa hotel sa room. Tapos, Ano? makikita mo na lang ulit ako bukas. Na naging hikikomori na nga. Oo. Hindi Doon na muna ako lalabas sa ang cocoon kwarto. ko. Yeah, might do that. Depende pa naman what's 2-0. gonna happen. 2-0. Oo nga, feeling ko. Oo. Ito, pare, ganito na gawin natin. Para medyo painitin natin. If ever na game 3, libre mo ako. Lo! Bakit pa nang galing? Pinaka-broke na caster sa lahat ng Hindi lineup. totoo yun, boss. Pero ito sa side ng Team Falcons there's a huge chance na talagang kaya nila makuha to. For sure. Hindi sila pipili ng isang mapa kung hindi sila sobrang confident dito. I mean, to the fact that they're actually the top 1 of Vietnam. Yun na nga, di ba? Yung stats na nakita natin kanina, that is the stats of CFVL. And going here, totoo nga talaga na sobrang taas ng mga stats na to. Hindi siya gawa-gawa lang na CFVL kayo yung pinakamalakas, hindi. Na-transfer nila yung lakas nila dito sa pinakamalakas na region, which is China. Yeah, and it goes back to my point na sinabi ko kanina na nagagalit si Ice Cube even though they were up 2-0 dun sa series na yun kasi hindi talaga siya natutuwa pag happy-happy dito yung Falcons, no? Kasi pagdating ng ganitong event, paano yun? Nag-happy-happy kayo tapos biglang nabangga kayo ng, ng Chinese na team. Oo. Ayun, malungkot na kayo pagkatapos. So I like yung competitive spirit dito ni Ice Cube keeping Falcons on their toes, no, na hindi sila magsa-slack off dito sa laruan. Baga, it's all about the discipline. Talagang pwede nga nila makita dito. It's gonna be compound. The first compound namin is Tiki sa araw na to. Ito yon. Pero we're gonna get to see kung kaya pa ba to na magagawa nga ng paraan nga ng Team Falcons to. On paper, look at that. Ang layo, 68.8%, 71%, 69.8% na map win rate on the side of Team Falcons. Really nice scores na meron sila. For sure. Pero yun na nga, papasok na nga tayo dito sa compound. Map number 2, Evolution Power versus Falcons. Falcons starting dito sa BL side, Evolution Power starting on GR. Obviously, pick nga to ng Falcons, so EP naman ang may opportunity para pumili ng sides. Itutuloy ba yung pag-shake up nga ng Team Falcons dito sa side nga ng EP or makakabawi ang EP dito? Bigla, we're gonna get to see that later on. Pero in terms naman of trying to deal enough damage, mukhang wala pa. Kumbaga, lahat sila warning shot lang. Nagpapakiramdaman lang, kumbaga. Not slow yung pag-take nila sa mid, which is off the beat dito ng Falcons, no? Usually madami silang ginagamit na util para kumuha ng container mid, pero yan, reserve lahat. I think aware sila na medyo inexperienced itong EP pagdating sa mapa na to, so no mid play is gonna happen. They have an idea already. Yung ito dito, pasok na. At least that's the first blood coming in from Shady, catching one. Pero meron pa dito sa kanan nila, which is actually Mino. Pero yun, at least a trade-off is there. Shady tried to catch one, pero yun nga lang, YH slowly and surely tried to get back. Kung ano ba yung kinuha agad dito ng Team Falcons to make that a 3v2. Lamang ang EP in terms of head count, yes. But for Team Falcons, expect the unexpected again. Pero yun na nga, nagkakitaan na mga tropa, pero makaya man ito makuha dito. Pero mukhang hindi naman ata. Medyo nag-back away pa dito yung mga players nga ng Team Falcons, and it's all about yung slow rotation ulit na ginagawa ulit ng Team Falcons ngayon. Grabe, ang ganda ng cutoff na ginawa dito ni Rambo. Smoking, no scope, not gonna hit para dito kay YZK.
Grabe, trap na siya dun sa loob, men. Pumasok agad ng ZZ Rambo, denying that rotation. YH spotted sa loob ng smoke. Rambo mapapabalik na lang dito sa CR. Tamang poste lang. Di pwede masyado makulit. Check na ulit yung kanyang likod dito sa Z. Pero slow play para sa EP. Ayaw nilang madiliin to, men. Right now, this is a retake, and that is Ice Cube. He's gonna catch one. The other one, meron siyang clear view. Pero yun nga lang, dalawa pa ang katapat mo. Zay, dire-diretso, mga tropa, pero Ice Cube pa rin talaga makakakuha. First point goes to Team Falcons, and this is what they need. Kailangan nila tong momentum na to, na talaga dire-diretso mapunta sa kanila in order for them to catch these players one by one, off guard, cut off the rotation. Everything's actually working good for the side of Falcons. Yeah, especially knowing yung ano, no? I mean, especially knowing yung inexperience ng EP sa mapa na to. And the fact na sobrang bagal ng kanilang rotation in between RS going into yung CR natin, hindi nila naunahan dito yung Falcons pagdating sa kanilang A-take. And yun na nga yung sinasabi ko, I mean, wag wala kang CR control at mag-isa ka lang dun sa A-site. Choice mo na lang tumakbo dun sa LA na walang information whatsoever, or labanan mo na lang talaga. And I like yung patience ng Falcons. Hindi nila minadali si YZK doon. They played it well. Yeah, I mean, you have the time. So, might as well just wait for them to push na gagawin nga ng Team Falcons nga dito. Pero in terms naman dito nga sa EP, they have that crossfire na naka-ready na, which is handang-handa na sila Mino together with XQQ. And again, for Team Falcons, it's all about how slow. Kung hindi how slow kung gaano kayo nakasolid na talagang pumasok nga dito in terms of crossfires, in terms of trade-offs as well. Body system is online for the side of Team Falcons right now. Pero yun nga lang, it's all about the mid-control na kinukuha nga dito ng mga tropa natin sa Vietnam. Oh, good angle galing kay XQQ. Watching itong curve. Flash grenade's gonna go through, pero say nakuha na kasi Rambo dito. XQQ missing twice. Not an often thing that we do see dito, pare. Muntik na yun actually. Muntik nang tumama. Muntik nang tumama, pero sa atin mukhang tumama pero hindi pala talaga. Pero yun na nga, mukhang makakabawi na ata sila dun lang sa may kabila. At yun na nga, nang babati na dito sila XQQ together with Mino as well. The positioning is here, and that is the entry coming in from Dola. He's gonna catch one, but he got it from up top. That is Zay! Kabuti ka pa siya mahuli doon. YH as well with a big retaliation. But it's not yet over. Dola out in the open. Saan ka nakatingin? Sabi ng EP. Grabe, sobrang misplaced ng priorities ng Falcons. Dun sa execute na yun, si Ice Cube bumaba ng tower without any confirmation. Kung meron man tao na nasa kanyang ilalim, lahat ng players nasa loob ng CR. Maganda yung start ng strat. Unfortunately, couldn't find the players na nasa loob ng A-site in time dito, pare. Sobrang dikit na nakikita nga natin ngayon. Wala tayong idea kung sino pa pwede manalo nga dito. It can be EP, it can be Falcons, pero if ever kayo yung caster, Falcons. All I'm saying is, 40% battery na lang ako, pare, after kanina. Grabe, man. And I'm not talking about my phone. Pero eto na. Nako po. Pero, kalmado lang. Setup para dito sa A side potentially. Smoke nyo muna yung EA. Take over dito sa curve. We've seen this before. Pero hindi pa sila nagbibihit, ah. Yeah. Yun nga, no, it's all about that A pressure na ginagawa nga dito ng Team Falcons. If ever it's working for them, edi okay, dire-diretso lang yan. Pero nga, overhead utilities coming in from Team Falcons right now. At mukhang ito na ata yung B-strike nila, mga tropa. Doon naman sila sa kabila. Nagpakita si Dola. Biglang naman into the hands of Mino. May crossfire sila because Y is still right there. Pero yun nga lang, Ice Cube with a big trade-off. Pulling into a 2v4. Lamang pa rin dito ang EP. Yun lang, napatay pa nga dito si Ice Cube. Rambo na lang natitira dito sa loob ng Storby. XQQ missing the shots on the cold, pero mapapabalik na nga sa loob ng site. C4 nakahulog dito sa curve. And si Rambo mapapabalik dito sa ating CB position. Pero nanonood na nga si Zay. Aware na aware kung saan siya pwedeng lumabas dito. Rambo all alone. 1v4, 50 seconds in. Pero yun nga lang, meron tao ngayon sa taas mo. Oh no, you're not expecting that to happen. And that is Zay catching one. Huge win again coming in. Pagpunta nga dito kayo sa side guy ng EP. And this is what they need. I mean, yes, medyo in terms of stats, better ang compound ng Falcons. Pero ito na ang pagbabago nga, di ba? Ayaw ng EP na merong matatalong Chinese team sa araw na to. For sure, for sure. Pero we still have to look at this with a grain of salt, no pare, fully knowing
na compound is more of a GR-sided map dito, pare. So, Falcons already getting 1. That's good. Kung makakuha sila ng 3, yun yung goal. Pero kung makakuha sila ng 4, EP might be in trouble, pare. Yun na nga. Pero pagpunta naman dito, Diyos ko, medyo grabe yung pressure na binibigay ng Falcons and EP sa isa't isa, no? Talagang kumbaga kung makakaya mo pa ba yung pressure, yung amount of aggression na pwedeng gawin nga dito ng Falcons. Sila kinakaya pa pero yung ilong ko hindi na. Yun lang. Allergic si Vil sa magandang series. And it's a damn good series to have. That's for sure dito, pare. Pero, kaya grabe yung allergy ko no? Grabe Ganda kasi ng mga games, pare. Yun talaga. The sacrifice. The sacrifice dito, pare. Pero yun, bog standard na depensa para dito sa EP. Tamang upo lang dito sa mga sites usual na nakikita natin dito sa compound. Whether it is CFPL, CFWL, or VL. This is it. The utility dump na ginagawa ngayon ng Falcons right now, and that is why slowly and surely there's gonna be a huge damage if ever tatama ba, pero mukhang hindi naman ata. Damage has been dealt. I mean, tag si Dola, yes, together with Zay, pero yun nga lang, it's just that timing. Medyo hindi ata nila nakukuha ngayon. Just call si Zay na tamahan pa ngayon ng bomba bigla, pero it's gonna be A, hindi. Doon kami sa B pupunta, at yun na nga, kanina, grabe literal na massacre rin nakita natin dito ngayon, pero, oh no, iba ata, pa-RS ata sila mga chong, iba ata ang gusto nga nilang puntahan. Naghahanap sila na pwede nga mahuli ngayon, pero mukhang wala naman din silang matagpuan. Aware na aware dito ang evolution power na pwedeng lumabas ng CR. Dito ang Falcons, 30 seconds na lang natitira. First pick, YZK missing the first shot. YH having his teammates back. Pero si Zay with a one-tap dito kay Kimbom. Rambo and Ice Cube na lang natitira. Granted, nakita na nga si YZK pero wala na. Ang miyembro ng Falcons, teka lang dito Rambo, nagwawala dito sa A-site. Grabe, really thought that's gonna be the round coming in from EP. Pero pinakitaan pa rin tayo ng Falcons ng light and electric and really thought that Falcons could get it. Pero sabi ng EP, hindi na. We know, kuhang-kuha natin to. This is our spawn. This is our site and we can actually stop the aggression of the enemies. At yun na nga, nagawa nga nila. Pero either way, Falcons just like the thing na nangyari nga kanina sa Black Widow. Slow push. Ayun nga, timeout, not a surprise para dito sa Falcons. I think yung goal talaga nila is to at least get 3 rounds dito sa half natin, pare. If makakuha sila ng 3 rounds, komportable sila sa second half playing their defense. Nakita naman natin nung Black Widow pa lang. 6-3, okay na yun. Okay na yun. Bawi na tayo susunod. Pwede na yun. Pero better pa rin talaga kung 5-4. Kung talaga makakabawi nga sila. Pero pagdating naman dito mga tropa, if ever matalo nga dito ang Falcons, wala silang no choice kung hindi mag-time out na. Pero ngayon, this is the kill coming in from YZK. Good pick off coming in. And Ice Cube now down. Zay is inside. But the aggression from Team Falcons is trying to wrap around these players one by one. Pero tamang utility play nga muna gagawin nga nila YH nga dito mga tol. Pero yung nga lang YZK really unstoppable! Diyos ko! Lahat nung nakita nila taipats na! Yun na YZK back in form para dito sa compound. Shady at Rambo na lang natitira. Nako po, magkahiwalay pa sila dito. Rambo spotting yung ulo ni YH. YH mapapatingin sa lupa. And Rambo, smoke grenade pa loob ng site. Gusto niya yatang pumasok. Duck dito sa mga green boxes natin. Pero hindi na sa makakapasok. YH is gonna take him down. Shady na lang natitira. Let's see what the IGL can do. And si Zay na mismo yung magpipigil sa kanya dito. 4-1 timeout para sa Falcons. Understandable. Evolution power. Opportunity para kumuha ng early momentum dito sa game natin. Game number 3. Kumbaga, pag ikaw yung nasa side nga ng Falcons, kamot ulo na. Kailangan natin mag-usap-usap kung paano natin babawiin to. Anything can happen sa side nga ng Team Falcon Evo Power. I mean, yes, on paper, Team Falcon is better sa mapa na to. Pero what if Evolution Power, this is one of their, kumbaga, pocket maps na pwede nga natin gamitin. Sige, i-pick na yan. Pero halmanda kayo sa amin. For sure, for sure. Pero Falcons, it is all a mental game no para sa kanila dito in the first half. Kung makakakapit pa sila, kung bilib pa sila sa sarili nila na kaya nilang gumawa ng comeback dito sa second half no. Kasi pagdating nga ng second half, let's say 2-7 yung score natin dito, every single round dapat napakaganda ng execution nyo pare. Kung hindi, ako po, bad news para dito sa Falcons. Could be map number 3. Pero sub-base map, pili ko pantay sila dun pare.
Kumbaga ganito yan meron akong kakilala si Lando na laging kumakabit sa patalim. And if ever talaga na ganun ang gagawin nga dito ng EP, kapit lang tayo pare. Mapupusuan natin to, makukuha natin to. And with this, look at that, 4-1 already for the side of Evo Power, and we're really hoping that Falcons can actually na ma-convert nila itong timeout na to onto that win, because they really need this if ever they really want to get this map na 2-0 nga nila itong Chinese powerhouse, which is EP. But right now, game na ulit, Sneaky. Paano ba ang galawan nila ngayon? Uy, lot more aggressive dito sa B side. Itong Evolution Power, I think ine-expect yata na may lalabas dito ng CV. B main rin medyo occupied. Pero grabe, 3 player dito sa B pillar pare. This is a read if I've ever seen one. Pero napakaganda, Rambo could be... Uy! Nako po, dalawa pala kalaban mo dun pare. At saka yun na nga, di ba, nag-pre-fire pa rin sila kasi mali mo talaga meron pa silang makita nga doon. If ever meron pa magsiswing doon. But again, Rambo falling down. Pero mukhang B naman din ata talaga ang gusto nga nilang puntahan nga ngayon mga tropa. Medyo faster at take nila. XQQ catching one and another one right now for the side of Team Falcon na talaga bumupuso pa rin si Shady kahit wala siya makita. But now, that is YZK! Right into your face onto Ice Cube. There's another one. Pero are they gonna swing? Are they gonna peek? Shady inside A together with Dola as well. Pero pagpasok nga dito, it's all up to Mino na nagpakita. 1-to-1 trade again dito, Sneaky. Yun nga, Dola. If it's any time to clutch, now is the time to do so. Pero yun nga, sabay-sabay ang pagka-peak dito ng Evolution Power. 5-1, perfect first half para sa kanila dito. Pero kailangan pa nila kumapit, Ben. Kailangan nila i-make sure na magiging 8-1 yung score or at least 7-2 para dito sa Evolution Power para mas may leeway pa naman silang magkamali dito. 5-4. Yun yun. 5-4? 5-4. Sure? Falcons? Starting now, Falcons, pre? Oo, sana. Sana. Mali mo, mawawi pa ng 5-4 to. Pero yun nga lang, for the side of Falcons, they really need to win this no matter what if ever they really want to close this map. Nasa yung C4 par. Ayun na nga. C4 is dropped. That is huge. At 3 pa yung nagbabantay doon. Yun ang mahirap doon nga. Pero sa side naman ngayon, it's all up to Ice Cube para naman pipigilan to. That is a pick. That is a kill. And Dola catching YH again. Make that a 3v3. Lumalamang dito yung team ng EP. Pero Rambo bubuhay pa. Gusto pa na makakuha ng dalawa. YZK and XQQ. Medyo magkalayo sila. C4 at least makukuha na niya. Mababawi niya. Pero pagpunta dito, sino ba ang first contact? Can't be YZK though, at mukhang siya nga. Lugi si Rambo, pre, napakalayo. Ay. Ano ko po? Ay, nakalagpas na. Kabuntikan. Nakalagpas. Wala talaga silang idea. Zero information sa whereabouts nila. Pero oh no, lamang si YZK! Oh. Ayun na nga. Yun lang, nakanood na si Rambo sa angle na yun. Alam niya na may manggagaling dito sa A site. Pero mas mabilis itong si YZK on that sniper. 6-1 para dito sa Evolution Power, pare. Ito. Grabing depensa to. Sinabi naman natin, nung umpisa pa lang, pupunta tayo sa Game 3. Diba? Actually, sa tagal nga nung match na to, para tayo nag-cuts ng best of 5 eh. Oo nga eh. Ito na ba yung warm-up para bukas? Oh, ito na ba yun, guys? Hello? Ay. Pero pillar occupation para dito sa Falcons. XQQ lang mag-isa. I kinda like this setup para sa Evolution Power knowing yung confidence dito ni XQQ. Granted, nagkakaroon nga ng moments no na naging overconfident itong si XQQ kagaya na nakita natin kanina sa only loss ng EP, which is randomly nandun siya sa bintana and confused ako kung bakit siya nandun, pare. Sabi ko, may 3 tao kaharap mo, pare, you are sitting duck. Pero at least buhay pa siya. At least buhay pa siya. Oh, yun ang importante doon, men. Pero yun nga lang, it's just XQQ. Hindi man tumama yung mga shots na yun. At least, it's all about the utility control na ginagawa nga niya. Nades to get the damage, to mitigate everything. Together with the smoke as well for them to get that delay. Pero I really love this crossfire na meron tong 3. Diyos ko, triangle formation to. YH. Andiyan si Zay, andiyan si Mino. Pag nabuhay ka dito, man, hindi ko na alam kung ano yung dasal mo. Wow. One tap galing kay YH. Dola spotted. Kailangan din nila bumalik dito. C4 out in the open. Kimbam trying to recover. Pero YH, grabe, napaka-golden ng kanyang headshots dito.
It's a 3 versus 5. Oh! Ubos na sila sa mid. Ice Cube will get the trade dito kay Ice Cube. Or Ice Cube will get the trade dito kay Zay. Grabe, what is happening? Diyos ko, yun ang kasi sinasabi nga natin No kanina. util, no nothing pare. The triangle formation ng EP sa gitna. Oh, B? Paano ka napadpad dyan, Rambo? 2v3. Expect the unexpected. Naguhulot ka lang talaga na meron siyang kasamang iba. Rambo, nasa loob na. YH ang ipakita pero may tao sa kaliwa mo, which is si Mino. Pero meron pang isa. Ice Cube all alone on a 1v2. Winnable, yes. Pero nakasniper siya. Si YZK, kamunti ka na doon. If ever talaga nakita siya, baka mamatay siya. Pero yun nga lang, they have this advantage onto that positioning. He's inside and that is Mino. Dilabas yung pistol, pinag-ratrat kalaban niya. Diyos ko, anong score? 7-1. 7-1. Yun na nga, Falcons struggling to get another round on the board. Can't blame them, no? Kasi yung mapa, ganito talaga yan. Pero the fact na, I think na-recognize nila ng maaga dito na merong crossfire na nangyayari sa mid. And hindi nila tinry na i-dismantle yun with any flashes, with any nades. Granted, naka-anti-flash dun si Zay sa gilid. Pero, you know, some trades would have been nice considering the less people on the map para sa GR, the worse it is para sa kanila dito. I mean, of course, if ever, pagdating nga dito, you need to consider a lot of aspects. Got to the fact, the one tap again on the side of Zay, together with YH as well. Kumbaga, yung Falcons dito, literally crumbling down to pieces. It's just they don't know what to do. They picked this map in the first place. Ayun nga, ito yung sinasabi ko, men. Pag mabigyan mo talaga ng momentum dito si Zay at si YH, napakahirap nilang pigilan. And Zay, naka-KS pa ng dalawa dito kay YH, pare. Pagkalabas nila ng CB. Kill secured. Kill secured yun, pare. Pero Kimbam, Ice Cube pala nakakuha dito kay Zay. So it's a 4 versus 2. Slight information dito sa side na Evolution Power. YZK, good position. And hindi sa spot, hindi niya nakita yung ulo. Kimbam getting YZK, pero si Mino nasa loob pa ng site. The 6th man has to go huge. Ito na, the ultimate 6-man, mga tropa. Dalawa katapat niya, pero timing again! Nilabas niya yung util niya, okay na sana. Pero nangyari na yung dapat nangyari. Ito si Mino, masaya na. Kumbaga, hindi natin nakikita, pero deep inside, gumigi dito, tropa. Kita mo yung smirk? Nagsusmirk-smirk na yung gusto lumabas ng ngiti eh. Pero seryoso muna tayo dito, pare. Pero ito na nga yung sinasabi ko. Falcons on their defense, evolution power dito sa kanilang opensa, pare. And makikita natin kung kaya bang kumapit ng Falcons if they can replicate yung ginagawa ng EP dito sa kanilang GR side. 8-1, medyo masakit. Ito, for the side of EP, they have a lot of rounds to lose. Mistakes have been made already in XQQ! Ice Cube! Diyos ko, biglang nawala. And they need to win. They need this win. I mean, of all people na mawawala sa start ng round, pare, si Ice Cube pa nga. The sniper is so key pagdating sa depensa, pare. This XQQ, another one. XQQ, if you can be unstoppable, you need to do it right now. I mean, if ever gusto mong kumambak, ngayon na yung oras na to once again. Napaka-unforgiving ng ating brackets. If ever natalo ka dito, it's done. It's over. Uuwi ka na. Kasi si XQQ, pre, pwede na siyang kumulit. Oo. Kasi BL na eh. At saka pare, 8-1, no? Ilan yung rounds mo na pwedeng matalo? Pare, 7. Ang dami nun. Yung pa naman yung favorite na gawin dito ni XQQ, yung mga random na pick na ginagawa niya dito. And the fact na 8-1, 4-3 pa yung score niya, pare, gigil na yan. Kailangan niyang bumawi. Kailangan niya bumawi. Hahabol siya, pare, yun lang yun. Diyos ko, kinain ni YH at ni Zay yung lahat ng kills. Bigyan nyo naman ako. Pero si Kimbom tsaka si Dolat, 2-9, 3-9, yes. Napaka-unlikely to see, yes. Pero syempre, entries burden. It happens for themselves para nga makabawi sila. Pero nga na Rambo together with Dola, they have this crossfire set together with Kimbom as well. 40 seconds remaining. Dola on our first contact. He's gonna catch one. Kimbom on the other hand right now. Nakabawi pa ng isa, pero Zanya over. Pero look at YZK. Taking down 2 already. Make that a 2v1. Rambo all alone. Diyos ko, kamunti ka na yung bumbunan ni Mino! Yun lang, wag kang tatayo dyan, my friend. Pero Rambo, Tito Rambo, the OD sniper ng roster na to. Let's see if he can make anything happen. Pero YZK, katabi niya na nga dito si YZK sa C1, pare. Pero mapapapunta ng Z. Dito si Rambo, slow take. Papunta ng 2F. Mino nakatayo lang sa baba ng C3.
Pero Mino, kita yung ulo. Pwede i-pre-fire pero nakalto ka agad. Nakalto ka agad si Rambo. Mino magkatabi na nga. Missing the quick scope. 9-1 Evolution Power. Pure dominance dito sa compound. Talagang expectations, in-expect namin to, hinanda namin ang sarili namin papuntang Game 3 at hindi na kami nagugulat na ganito talaga ang nangyayari. Pero yun na nga, the power coming in from Evil Power is just that intense. 9-1 dun sa pinakamalakas na team sa Vietnam. Grabe. Didn't expect this man na, first of all, 8-1 na score bago mag-turn yung half, and second of all, instantly, first round pa lang nakuha na agad ng Evolution Power ang match point. Rambo trying to go aggressive sa mid at makukuha niya si XQQ. Good first step. The timing is here already. I mean, if ever talaga matatimingan mo yung mga makalaban mo, it's just sana mapunta in favor sa'yo. And for the side of Team Falcons right now, I mean, ito yung mga times na you really don't want to give up. But look at that, Shady. 2K onto that, but you got a Mino with a trade, putting it to a 2 versus 4. Make that a 1v4 instead. YZK all alone. A difficult round coming in from EP. They have a lot of rounds to lose. 9-2. But now, kumbaga, momentum shift. Pwede, pero with this kind of scoreline, ang hirap nito. Ang hirap nito, pero kailangan ng tapusin ng Evolution Power ngayon. Ang game na to, wag na wag tong bigyan ng breathing space. Etong si Dola, kailangan OT. You can't go OT, especially in compound against itong Falcons. Nakita na natin yun last year kung ano nangyari. So, let's see if Evolution Power can secure itong game number 2 natin para mapunta tayo sa napakagandang sub-base. And that's gonna be one of the closer ones dito sa series natin, pare. Pero naging close na rin yung first map. Yeah, I mean, 11-13. I mean, if ever they can actually close out this map na talagang ganito lang din, reset na lang tayo sa sub-base. Yun na lang yun. I mean, a couple of minutes, siguro 10 minutes of reset, pwede na makita natin yun. But right now, they have that mid control na ginagawa rin dito ng side ng EP. Utility play, yes. No crossfire na gagawin dito ng Team Falcons. Kumbaga, nag-hold back sila. All they need to do is wait for the aggression na gagawin dito ng EP, and from there, just gonna start something for them na mag-rotate din and mag-react sa gagawin dito ng Evil Power. But for Evil Power, medyo slow yung approach nila though. Pakiramdaman lang dun sa gagawin nga ng Team Falcons because nanalo sila sa last round. Let's see, curve control potentially. Para dito sa Evolution Power, 2 options para sa kanila dito. They can either go B and or yung A site. Pero kalaban nila dito si Rambo on the sniper. Nag-iiwas lang ng flash gamit yung metal na pinto. Pero mapapabalik si Rambo sa CR. Nakapostak siya dito. Hindi siya pwedeng umalis. Might try to go for a cheeky angle dito kay Zay. Pero no scope, hindi tatama. YH with a jumping kill. Pero si Shady, nasa loob pa ng C1. Ice Cube, presence known dito sa 2F. Pero hindi na nila chinek. Naku po, Ice Cube, bakit ka lumabas? It's like they know what will happen pagdating na dito. 2v5. Diyos ko, halos wala pang bawas dito. Pero yun nga, at least si Dola dito, kapitas nga ng isa. The retake is on. This is a 2v4 right now. I mean, C4 is planted as well. This is gonna be really difficult for the side of Falcons kung paano nila makaklatch to. Pero yun nga lang, they need to play together. This is Kimbom and Dola just trying to make a space, make this win again for themselves. YZK is there, pero yun nga lang, EP with a better scoreline. We really thought this was gonna be a map na makukuha nga dito ng side ng Team Falcons. Pero it's not gonna happen. And it's just EP with a dominating win. GG's.
Grabe. And yun na nga ang nangyari dito sa map number 2 between Falcons and itong Evolution Power. Evolution Power obviously bumawi dito sa ating map 2. And yun nga, I really feel like hindi mo talaga dapat bigyan ng momentum itong Evolution Power, and I really feel like naging perfect opportunity itong compound, especially ng first half, para uminit man lang si Zay, si YH after having not the best game dito sa Black Widow. And yun nga, pag naka-online yung dalawa na yun, evident naman yung pwede mangyari dito sa mapa na to. And at the same time, dun sa second half, first round pa lang, picked off si Ice Cube. That's the guy that you don't want to die first kung kayo yung Falcons dito. And unfortunately, yun nga, the pressure was too much. 9-1 na yung score. 9-2 na by the time na patapos na yung game natin dito. And yun nga, di na nakabawi yung Falcons. They needed more rounds dito sa BL side, pare. Kahit 2 or 3 man lang. Pero hindi yun talaga nangyari yun. Pero siguro, if ever in the side of Team Falcons, pwede natin sabihin na hindi sila nag-give up eh. Tinry sila eh. I mean, nag-try sila. Lumaban talaga sila nga dito. Pero it's just for the side of AP. What a dominating win. Gusto natin i-sugarcoat, pero hindi kaya. Score pa lang, hirap i-sugarcoat nga nun. Dominating win, a one-sided win on the side of EP nga dito. On paper, yes, Falcons is better, but it's just EP. They're way better. Na nakita nga natin dito, ayun lang din talaga yung problema, no? If ever you're gonna pick a map na talagang hindi rin talaga nilalaro ng other teams, you will never know unless you try it. It can be probably a pocket pick or talagang you guys are better dun nga sa EP onto compound. Pero right now, it's just these players. We're going to subbase. Yun nga, subbase gonna be map number 3. Interestingly enough, best ang kanilang one of the 2 best maps from both teams. But I think we are gonna throw it to a very short break. Yeah. Pero yung head to a very, very short break. And right after that, it's gonna be game 3. So, kita-kits tayo in just a few.
Sa base ang next natin makikita nga ngayon mga tropa once again. Siyempre, you're still watching ACL 2025 for Crossfire. Coming up ng mga casters. Vil together with me is Sneaky right here. At nakita na natin dito, map 1. Talaga nakuha rin din talaga ng mga players ng Team Falcons. At the score na 13-11. Medyo dikit yung laban nila on that OT. At pagdating naman sa game number 2 is just EP. One-sided battle onto these players. 2-10 yung score nila dito, Sneaky. Grabe, I mean 2-10 and the fact na sobrang natural para sa evolution power yung nangyari dito sa compound na kagaya nga na sinabi ko, this is the one team na wag na talagang bigyan ng momentum dito. And nangyari nga na 8-1 yung first half score. Yeah. Si YH at si Zay pa yung uminit dito sa first half and opportunity para dun sa evolution power to just roll over yung game natin, especially after that 9 or that 8-1 win right after. Pero titignan natin, YH 2.50 KD, Wow! 80% headshot per kill, pare. I mean, look at that. I mean, 2.5. So that is what? Minsan 3, minsan 2. Yung napapatay nga niya per round. Pero yun nga lang, it is Zay. Pati yung MVP kinayes. Yun nga eh. Ako po, Kill secured, pare. MVP secured. Yun na nga, mag-aaway ito mamaya. Pero yun nga, nakikita natin ngayon yung mga players, syempre, ng Falcons na nasa likod lang namin. Andito sila, naglalakad-lakad, mga tol. Pinapanood lang natin sila ngayon. Pero they're actually back na makapasok na dito ngayon sa game natin in order for us on who's gonna get this big W onto this game. Sino ba ang mag-a-advance sa ating semifinals tomorrow? Tama? Because this is the quarterfinals basically. So, yun nga yung ating semifinals tomorrow. Who's gonna get that grand final slot? So, tomorrow, syempre, first game natin, andyan ang BaiSha versus All Gamers. And next game, it's gonna be kung sino mananalo dito versus kung sino yung mananalo nga later sa KZ versus UBEC and sana UBEC. Ano, UBECMAN? Para ano naman, may onting diversity naman tayo dito sa bracket, pare. Oo, pare. Hindi naman palagi na 3 Chinese teams versus 1 Vietnamese team tayo dito, man. Hindi siya CFPL 2. Hindi sa CFPL 2, pare. That's for sure. Pero yun nga, let's see, man. Let's see kung kaya nga ng UM later. I mean, seems like ready naman yung mga players natin hanggang handa. Yeah. And mentally strong. Mentally strong. Speaking of mentally strong, pare, yun yung pwede ko i-describe dito sa Falcons na kaya nilang kumuha ng defeat na 10-2 kagaya nga ng ganito and lock it para dito sa map number 3. Yeah. At yun yung na-appreciate ko sa mga teams ni Shady na yung hindi talaga sila nag-give up, pare. Kahit anong round, basta 9 pa yung score ng kalaban, winnable pa yun para sa kanya, pare. I mean, sa aura nga ng meron dito, yung Team Falcons, sila yung team na whatever happens, we're just gonna fight. As long as hindi pa tapos tong game na to, we still have rounds to win for these players. I mean, ginawa naman to ng Falcons nga kanina. That's why kung kailan nila nakuha yung first round nga nila na win dun nga sa second half nga natin. Pero in terms of heartbreaking loss, medyo masakit din yun kasi isipin mo, you only got 1 point dun sa first half and 1 point as well dun sa second half na yun. So with that, itong break na nga na ginawa natin, more or less siguro mga 10 minutes or whatsoever, nagkaroon sila ng great mental reset in order for them to get back in this game, for us to see that went on to this game number 3. But right now, on to sub-base, you have any prediction who's gonna win this? Feeling ko Falcons OT mananalo dito. If ever we go to OT, it's gonna be Falcons yun. Feeling ko mag-OT. Oh, okay. Mag-OT to, men. Grabe, no? Best of 3 na parang best of 7. Pinagod, hindi na 5 to, pinagod na tayo ngayon, men. Nakita ko na nga yung kabilang English broadcast, men. Parang magano na. Ba yan? Chill. Parang ano na. Hindi, lalaban tayo. Alam mo naman, iba ang resistensya ng Pinoy. Oo nga. Iba yung nagagawa natin, men. Yung that very special ingredient sa bobbies ng Intramuros, men. Oo. Yung may onting ano pa, onting ano ba pwede Wala tawagin? kasing bopis dito sa China, pare. Walang bopis dito sa China, men. Wala yung bopis with questionable hygiene, pare. Oo, wala yun. Kasi pag ako kumakain ng bopis dati sa may Anonas, yung tigto 3 lang. Yung iba piso, yung kukulit mo nga. Pero here we go. In terms of statistics, Falcons, bigyan natin sa kanila yan. CFPL to eh. Sila yung better team, syempre. Pero pagpunta naman dito nga sa side ka ng Evil Power, at least struggling yung iba. Medyo negative sa side ka dito ng Blacklist, sa side ka ng Evil Power. Pero all they need to do is just try to overcome their fears,
overcome kung ano yung stats na to, na hindi totoo to. Oo nga. Back to 0 tayo, pare. Yep. It is a mostly GR-sided map, honestly. Etong sub-base, unless Pinoy kalaban nyo. So Falcons gonna be on the BL side, and Evolution Power na andito naman sa ating GR. Yeah. And ito yung isa sa pinaka choking na maps actually para dito sa mga snipers kasi onti lang yung space na pwede nyong laruin eh. Yeah, at ito talaga yung kailangan, ito talaga yung battle na talaga makikita ka ng ating dalawang snipers nga dito for sure, which is gonna be Ice Cube versus YZK. The battle of the century, the sniper of the century, mga tropa. Sino talaga ang makakapitas nga dito? Pero yun nga lang, on to the side naman ngayon sa Team Falcons, it's all about how slow yung approach lang din nila dito. At yun lang din yung kumbaga, this is what they love to do, no? Grabe yung tiwala nila kay YZK sa A side pare. Mag-isa lang siya doon. The rest of it is gonna be in B side. Granted, I understand na kailangan nila mas i-defend yung B. Napakahirap i-retake ang site na to if ever you do lose it. A, medyo retakeable pa eh. Kasi ang daming setups na pwede mong gawin dito sa labas, especially with the lineups. Yeah. So, let us wait and see. Standard defense para dito sa Evolution Power. You know, Dark Room, Mid-Wall, Locker, Occupied. Ng tatlong players natin dito, nasa CR lang. Itong si YH, si YZK, all the way down sa Sikip. And, yun nga, bog standard defense lang para sa EP. Actually, it's just, if ever they're gonna play default, ito na yun eh. Kumbaga, itong round 1 na to, first couple of rounds, nalalaroin nga natin dito, i-gauge lang natin kung paano ba yung playstyle nga ng mga kalaban nga natin ngayon. And with this start na pinapakita na dito ng mga players nga ng Team Falcons, it's all about that mid control they really want to get as well. Pero pagdating naman dito sa EP, I really love as well kung paano sila scatter nga na sa game nga na to. Pero yung nga lang, on to the side naman ngayon ni Kimbong, it's all up to that Vince na talagang papasukin nga nila. Pero Si ready ba ang EP dito, Sneaky? Gusto mong sumunod ni Zay dito sa Vents and let's see kung kaya nilang kunin tong A-side. 3-man Vents play. Napakalibre para kay YH. Pero si Dola pumapara nga dito sa A-side. Ice Cube nakita na ka si XQQ. Dola nakita sa YZK. Nagkawatak-watak na ang depensa dito sa A-side. Mino gusto pang lumaban dito kay Dola sa luwag. 13 seconds left. Walang oras para bumaba ang C4. Pero meron pa. IGL versus veteran na nasa baba ng A-side. Mino spotted. Walang oras. Pero yung Colt with a clutch. Actually, sa nakita nga natin na round na yun, kumbaga, magkanya-kanya na lang tayo. Ano na yun? Like, if ever na meron kayong battle dyan, dilabanan nyo, meron ako sarili dito, lalabanan ko rin. Kumbaga, that is a battle of the century. Lahat sila, meron silang sariling battles na nilalabanan doon. Kanya-kanya talaga. Awkward moment si YH dito, men. Naka-full focus na siya. Men, tatlo sa bench, lalabas. Si Dola biglang lumabas ng luwag. Ayun lang. At least meron sila nagkakita. Ang dami natin nakitang casualty dun sa mga area na nga na yun. Pero nga, pagdating naman dito, mga tropa, it's all about kung paano rin talaga makakapag-comeback ngayon ng EP. That is the first point na nakuha nga ng Team Falcons dito. They have the idea already kung saan din ba talaga sila papasok nga ngayon. But right now, watak-watak din ng Team Falcons. Grabe yung pag-gauge nila dito, men. Kumbaga, getting to know each other. Yup. EP trying to remember yung kanilang matchup against UBEC in this specific map, pare. Na napanalo ng UBEC actually against itong EP, if I'm not mistaken, or is it another Chinese team? Pero they should take notes, man. Yung BL side, from what I've heard dito ng UBEC, especially on sub-base, is one of the hardest BL sides to stop. Kaya hindi talaga ako magiging surprise kung ban yung sub-base mamaya. And let's see kung makahiram naman dito yung EP ng ibang strategiya galing sa mga Cebuano, pare. Uy, Rambo. Ikot? Gusto mo rin ata mag-fence nga ngayon, pero mukhang hindi ata nila to talaga ipupull off, ipupush. But right now, it's all about the snipers nga muna natin dito, pero lahat sila nagpapakita na onto that doors. But right now, kailangan nila pigilan itong mga flashes. The push is here. YZK, they're gonna execute kill. Catching How is he alive? everyone right now. Pero why is it another one? YZK, the battle is here. The win again coming in for the side of EP. Anong nangyari doon sa round na yun? Paano nabuhay si YZK dun? Ang daming tao doon! Crazy cover galing kay XQ. Ang bilis umikot ni XQ dun. Galing pa siya ng shotter. Tumakbo papunta ng CR, getting that sniper down. Medyo late yata yung second mid presence dito ng Falcons. And obviously, with only one player playing vent, hindi siya makababa in time. So 1-1, Evolution Power stopping. A hell of a force coming dito sa A-side, pare. The push again, all the way to mid. It's all about that mid control you really want to get. But for the side naman ulit ngayon ng EP,
if ever they can actually try to mimic again the thing that they did a while ago, medyo malaki rin ulit yung tsansa ng EP nga na manalo ngayon. But now, right now, si XQQ, medyo nagbabago ulit sila ng positioning. Ice Cube, trying to peek out, trying to lure ulit yung mga players nga nila na meron nga silang mapipitas nga dito. Pero it's all about how small itong angle na to. Pag ito nagbago ng kulay, putok agad. May mawawala for sure. May nakita kang pangalan. Yun na yun. Nako po, pero tamang lipat lang. Machine room lang yata ang gustong laruin ni Ice Cube. Maybe try and dare yung Lockers player natin dito na nakanood, which is itong si Mino. Yun nga, reminder lang, yung ilaw po na nasa taas ng locker room, hindi na po pwede patungan dito sa ating CFS client. So, Dati kasi pwede, no? dati pwede man. It's a very hard jump to do. Pero pag nagawa mo, men, yung depensa nyo sa locker, kahit iwan nyo na yung player na yun, men, okay na okay. Hindi rin siya kita eh. Pero right now, this is it. A minute left in the clock. Everyone trying to be really quiet. But at least, meron silang nahuling isa dito, which is Zay. At least the damage has been dealt already. A minimal damage, chip damage, yes. Pero that is more than enough na malaman mo kung saan mapupunta yung iba. 48 seconds. Ito na yung execute na talagang papasukin nila mga tropa. It's gonna be A once again. The smokes are here. Flashes as well. But look at that. Ice Cube catching one. That is huge. It gave them that opportunity. Para nga makalipat nga sila sa kabila. But it's not yet over. That is Ice Cube. Together with Kimbo with a double. It's not yet over kasi si Ice Cube ulit once again. Diyos ko. All these multi-kills na pinapakita ng Falcons. Solid. Grabe, what a fake dito sa A-site, men. Napalabas sila agad. Napalabas sila ng second mid ng biglaan eh. And Kim Bum, nagpakitang gilas pare bilang attacker dito ng Falcons. He might be the sixth man pero hindi siya magpapahuli dito. And Falcons with a 1-point lead in round number 4. And yun nga, wala pa tayong definite na B-site execute na nakikita natin from Falcons. It's either A-site or matatapos yung round bago pa pumasok sa site yung mga players natin. Mamaya pa to. Kumbaga mag-usap-usap muna tayo. Kasi for sure, if ever yun na nag-work sa kanila, uulit at uulitin lang nila yon if ever. But right now, EP, utility play? Why the guns though, EP? Tatlong AK in a map where there's a lot of wall bangs, pare. I really don't like it, pare. Chip damage is here though. But right now, it's just for the side of EP nga dito. Kumbaga, itong si XQQ, siya yung palipat-lipat eh. It can be A, it can be B. With all the dynamics na pinapakita rin dito ng Falcons, it's gonna be really hard for you to predict kung saan din kayo pupunta ngayon. Pero, it's just for Team Falcons. Kumbaga, I really love how they play. It's just, they play together as a team. Sama-sama sila dito. So, yung room of opportunity for them to get that trade, ang laki comparing sa EP na talagang watak-watak talaga tulad nito. That's that signature Vietnamese style, pare. The Vietnamese death ball na kailangan mong saluhin. No miss, no nothing ang kailangan mong gawin dito. Yeah. And YH waiting dito sa metal box on that A site. Tamang fake lang, pero second mid talaga yung pakay dito ng Falcons. And kung mahanap nila si Mino dito sa loob ng shutter, this could be bad news. Nolo with the swing. Does get traded out. Kagaya nga na sinabi mo, the trades are perfect para sa kanila dito. 40 seconds na lang natitira. Shady spotted dito sa passage. Pero matatamaan niya pa si XQQ and YZK. Getting itong si Rambo. Not much equalized, pero pwede na rin. May chance na makabalik sa loob ng site. Pero si Kimbam nasa loob ng DR. Nabawasan na si YZK. Pero YH gusto pang gumawa. Teka lang. It's kind of low right now. Medyo mahirap to. At least C4 is planted already. Ice Cube from up top. And that is a kill. That is a win coming in from Team Falcons. At yun na nga, di ba? The amount of trade na nakita nga natin dito, yung potential ang laki. So, either way, mabawasan man kami ng isa, for sure, -1 din sa kabila. But at least for the side of EP, the struggle, medyo nag-uumpisa na. Ang Team Falcons nga dito, slowly and surely, they're just winning all the team fights. The execute as well is actually nearly perfect. In terms of utilities, talagang walang makita mga kalaban nila. Oo, makakakita sila. Kailan? Next round na. Yun lang. Grabe, imagine mo men kung nandito si Lucas. Imagine mo kung nandito si Lucas dito sa sub-base map na to. It's gonna be a lot easier para kumuha ng mga trade frags considering lagi siya nakakaisa for some reason for the entry. Wala eh. Wala eh. Wala eh. Broken hands. Kumbaga, wag na natin hanapin ng wala.
Oo nga. Missy Lucas bro, get well soon pare. Oo! Kailangan ka namin. Maglalaro pa tayo next week, tol. Magbo-bootcamp pa kami sa Vietnam. Lilipat kami sa Vietnam, tol. Lilipat ang aming team. Magkakape pa tayo. Yes sir. Kung ano mang ginagawa mo, tol, nood ka lang. Kami na bahala sa sigaw. Yun na nga. A minute 35 seconds dito, Sneaky. For the side of EP. The struggle is here, yes. Pero syempre, hindi naman ganun kalayo yung lamang ng Falcons. It's just 2. Feeling ko talaga hindi talaga familiar itong evolution power, which they should, no? Which they should, considering na, yun nga, medyo nag-viral yung UBECMANIAC because of the sub-base na pinagbuka nilang BL-sided yung mapa na to. And I feel like Vietnam, medyo hinihiram din nila yung mga ibang strat galing sa kanila dito. And they're executing it perfectly. No? Yun yung talaga yung strength ni Shady as an IGL. His adaptiveness pagdating sa mga laruan, men. In terms of adaptability, itong EP, isa tong mga team na to talaga sobrang bilis mag-adapt sa situation. To the fact ng compound nga, di ba yun na yun eh. That is Exhibit A actually, na nakita nga natin ngayon. Pero yun nga, pagdating nga dito, Diyos ko, ang daming usok agad. Pagdating nga dito sa A, isa lang nagbabantay dyan, which is si YZK. But right now, this is it. The amount of power, the amount of utility na magbabato nga dito. Eto na, Mino just trying to stop the aggression coming in. This sandwich play na gagawin dito ng Falcons. Mukhang nag-work na rin ata. I mean, that is a kill coming in from Kimbo together with Dola as well. Mino, the unstoppable force. That is a 3K. Tatlo yung napatay ni Mino sa round na yun. Grabe naman yun. Mino holding on for dear life dito sa metal fence. Pababa dito ng sikip. And what a hold from the IGL dito ng evolution power. The fact na hindi pa ma-disrupt ni Rambo galing sa vent, yung mga naandun sa CR, parang ine-expect na yata ng evolution power na lalabas na dun eh. Bahala So na. walang distraction nangyayari, men. Yeah, kumbaga, lahat yun all-in eh. Lahat sila magkakasama. Ilan sila doon? 4, 5 eh. Dire-diretso sila doon. Kumbaga, wala silang any kind of angle na pwedeng puntahan nga dito ng EP. And it's all that one angle na tinignan nila at lahat doon for the side of Falcon, nagpakita sila. But here in mid right now, it's just the players of Falcon trying to make the most out of this kumbaga positions that they have right now. But with this, Mino, a really good angle na hawak na dito. Passage hit to, 100%. Pero Mino is inside of the smoke. Pag may pumasok dito, kitang-kita. And then ang sinasabi ko, Shelter gonna be occupied. Dola with a good entry dito kay Zay. And XUQ, Reno and YH getting 2. And nako po, pati si Rambo na damay. But it was all a fake. Pero yun lang, pati pala yung Falcons na fake sa sarili nilang fake pa dito, pare. And it's a 1 versus 3. Nade and flash in hand dito ni Ice Cube. He needs to go big once again. That is a huge nade na talaga binato agad dito ng mga players nga ng EP. Double nade, dalawa agad dito mga dito kay Ice Cube. 1v3 right now. The clock is ticking. Yes, hawak niya yung C4 mga tropa, pero YZK and Mino dire-diretso. Swinging out with a double. And that is the way coming in from EP. And kung ako sa side ng Falcon, kailangan mag-timeout. Yun na nga yun. Pag-usapan natin kung ano ba yung mga kailangan natin i-adjust. Kasi ang EP, bumabawi na sila paunti-unti. Yeah, especially this is your one and only timeout sa buong game natin. So, better make it worth it kung kaya yung Falcons dito. Falcons obviously prioritizing na makakakuha pa sila ng mga BL rounds dito. Konting ayos lang siguro. I like yung intent ng ginawa nila dun sa round na yun. Usually gumagana talaga yung play, pero ang ganda kasi ng positioning na ginawa dito ng EP. Yeah. Obviously, nakita na nila yung strategy na yun before of double smoking yung harap ng shutter, tapos mag-backwards hop kayo, papasok para hindi kayo marinig. And ayun lang. Kung ready yung kalaban nyo, Yeah. hindi gagana yun. Pero kung hindi ready, magugulat talaga sila, pare. I mean, the amount of mechanical, kumbaga, movements na ginagawa ka rin dito ng EP is just that advanced na for the side of Team Falcons, kumbaga, if ever may gumagawa nun sa mga sa Vietnam, alam nyo rin kung paano yung magiging reaction nyo doon. Pero if ever, na talagang dito lang din talaga sa China na gumagana yung mga ganong klaseng movement, talagang it's gonna be really hard for you to recover onto that moments onto the side of Team Falcons right now. But at least with this, we can say na reset that they're actually having, you have 2 choices eh. Number 1, mag-usap-usap kayo. Number 2, tahimik lang. Mental reset to, kumbaga. And just try to wag siguro mag-overthink. Yeah, if huwag ever. mag-overthink. Huwag kayo Yeah. mag-overthink malala. Masama yan. Oo. I mean, we have our own battle, syempre, pero at the end of the day, a game is meant to be played.
and to be enjoyed. Yes? Alam ko sabihin mo, at the end of the day, tapos na yung araw. Oo, tama. Basta ang importante ay mahalaga dito, Sneaky. Lalong-lalo na, ito na naman ang triangle formation ni YH XQQ together with Zay. This is gonna be really deadly if ever meron lang talagang kahit isang o dalawang tao na pumasok doon. Pansin ko rin sa EP, no? Hindi sila nagbo-boost masyado dito sa vents. Kasi pinapabayaan lang nila talaga na Open to, yeah. open talaga yan. Which is a mistake kung ubek yung kalaban mo. Pero feeling ko kasi alam din nila na walang magawa si Rambo galing doon sa drop down ng vents so it's a good recognition galing sa kanila dito na hindi naman kailangan baguhin masyado yung kanilang depensa. It's just about the shots. I mean, minimal adjustment actually, if ever. Depende lang din kung ano rin yung i-react dito ng Team Falcons nga sa every round nga nagagawin nga nila. But right now, this is the players coming in from Team Falcons trying to make some movements together. Nasama-sama lang sila pero speaking of sama-sama, this actually kinda drastic change na ginawa nga nila compared to the few remaining rounds na nangyari kanina. So si Ice Cube nagpe-preempt pa rin dun sa patungan sa taas You can't really remove that pare from your muscle memory. Pero si Zay, ang ganda ng repo ni Zay dito before the smoke disappeared. Nandito na siya sa corner pero na-wallbang agad. Spotted first by Dola and kay Shady. And let's see kung kaya nila pumasok sa loob ng site. YZK nandito sa 2F Kimbam getting itong si YH. Mino gusto niyang habulin. Pero YZK getting itong si Shady. Mapapabalik sa dito sa dark room. Kasama niya ang kanyang fellow sniper na si XQQ. Pero A-site detour. Not too bad of an idea dito pare. Oh, that is a kill coming in from Mino right now. And yun nga yung problema nga nila. Rambo, Dola, and together with Kimbam, super low na yung HP nila. Well, HP-wise, lamang na lamang din talaga dito ang EP, so might as well win this round no matter what. As you can see, that is YZK again and again, trying to take down each and everyone nga dito sa nga dito ng Team Falcons. Pero yun nga lang, Ice Cube sasama na sa hukay. And if you know kung yung mga HP ng mga kalaban nyo, might as well go all out already. You have the utilities, you have the information, and might as well win every round nga dito ngayon. 4-3, EP, medyo maganda ang kwento sa side ng EP ngayon Kung ako yung Falcons dito, pipigilan ko muna mag-benchman. I mean, you're not getting anything from that play, pare. Si Rambo pumunta. Pinipilit pare. Si Rambo pumunta. Tol. Kaya na yan, tol. Pag ano na, round 14, pare. Kilala mo naman kung gaano ka-action star si Rambo, di ba? Even the movie, Yes. So talagang tingnan natin kung talagang makakabawi na si Rambo dito, if ever they're gonna have that control. Pero yun na nga, like what you've said a while ago, na talagang hinahayaan na to ng EP na walang nagko-contest dyan. If they know how to stop the aggression of Team Falcons, might as well leave that open instead. Kasi jump check lang naman tong vents. Pag spotted ka, di ka naman pwede mag-forward kasi expected ka. Baka bumaba ka ng second mid, patay ka. Pag bumaba ka ng CR, patay ka pa rin. So, yun nga, no, just gotta take your risks smartly dito sa mapa na to. Especially yung sub-base, napakasikip pero at the same time, napakalaki. Alam mo yung para... Pause. Pero yun nga. Okay. Gets. You get it, pare. Yung parang ramdam mo sobrang laki na mapa pero realistically, sobrang liit. Pero yun lang, XQQ. Getting si Ice Cube. Grabe yung imagination ko dito, pare. Pero yun nga, in terms of imagination, it's just execute, trying to imagine na meron palang tao doon. Pero meron naman talaga. And that is a 2K coming in from XQQ. But now Rambo, at isa kabawi pa ng isa. 3 vs 4 mga tropa. Lumalamang ba rin talaga dito ang EP. Pero in terms of the time, 55 seconds in, Shady, bumubuhay pa yung utilities dito. Nababato na. Pero sabi ni YH, boy, akin ka! Hindi lang isa, kundi dalawa. Rambo ang mag-isa. 1v2, clutch ba to? Or EP pa rin talaga makakakuha? Uy, hindi nakita mo ba si Rambo? Oy. Nako po, okay lang pala. Okay lang, pareho silang nagkasalisihan. Calculated ang tawag doon, sabi nila. Kalma lang kayo, I got this. Yun lang yun, pare. Tubig, tol. Tubig yun yata yung kailangan ng Falcons Meron ka ba tubig? Meron pa ako, tol. Pang-apat ko na to. Pang-apat na yan. Kailangan mo naman to be fair. Diyos ko. At least sila kayang-kaya pa. Once again, yung ilong ko, hindi na. Yun lang. The allergies stepping up, pre. The good series allergies. Mainit na mainit, pero yun na nga. It's just, sabi ni Rambo, sige, hindi na ako pupunta dito. Ice Cube, ikaw naman.
M4 si Ice Cube though. I don't know about that, pare. Pero let's see. I've seen this before, yung 5 rifle na play pagdating sa mapa na to. I think ginawa na to ng Pacific Macta back in the day. So, it definitely does work. Pero kung maka-pop off dito si XQQ, pare, may delikado to. Ito siguro with this, medyo magiging aggressive din ata ang stance nga ng Team Falcons right now. And with this kind of gunplay, it's just them trying to siguro na lituhin din ang EP because hindi rin naman talaga nag-work din yung aggression nga na ginagawa nga nila sa past few rounds nga natin ngayon because EP just trying to win every single rounds nga nakita nga natin ngayon. But right now, there's actually rotation. The follow-up na meron din dito sa side nga ni YH. Alam niya na meron tao doon. And there is a swing coming in from Kimbom. But Ice Cube with a big follow-up right now. Shady as well on top. Shady with a spray and pray. Take it down 2. 4v2. Lumalamang na dito ang Falcons and mukhang nahuhulid agad nila yung C4 dito. At least planted na. Pero harap-harapan lang si Pino. Kitang-kita si Rambo pero may tao pa sa may kaliwa mo. Hindi rin na-expect to. At yun nga, Rambo pa rin ang nakakuha on that first half. Grabe. Dikit. Si Rambo hindi nakababa ng bench pero si Shady nakababa, pare. Nakababa siya dun sa CR. May paraan siya, pre. Siguro si Rambo sabi, bakit pag ako hindi nagana, pare? Paano yan? Paano yung ganyan? But overall, a good execute dito sa A site. Sobrang naguluhan yung mga second mid players. Na-trap yung rotation. And I like yung initial action dito ng EP. No? Gusto nilang lumabas galing sa passage, ikutan ng woods, and gusto nilang isa-round itong A site. Pero it's too little too late para sa kanila dito. Sobrang dikit at sobrang scary nga na makikita nga natin ngayon. Pero syempre, pagdating naman dito, talagang puso lang din talaga yung gagawin nga nila. They have this idea on that whereabouts ka. Nasan din dito ang EP. And for sure, narinig din ni Kimbom na meron din tao lang din sa may labas nga nila. And with this, steady lang siya. Alam niya na may sisilip dito at oras lang makakapagsabi kung kailan siya makakakuha ng isa. But with this, XQQ, Uy, pag narinig ka ni Kimbam, pare. Oh, Naku po, nandun na si Kimbam. Nag-aantay. Diyos ko. Yan pa yung isang angle na hindi makita ng sniper dito pa. Off angle yan eh. Nakakatakot yan. Usually may kasama pa yan eh. Kaso, sabi ni Kimbam, ako muna dito. Ako pare. muna dito, Hold pare. ko muna to. Diyan lang kayo sabi. I got this. Ayun na, napaalis. I mean, kung magpupush dito si Kimbam, malalaman nila na maaga na walang presence na mangyayari dito sa A side and they can start stacking itong B natin, men. And in terms of stacking here in B, napakadaming tao nga dito. 3. And Ganda na right spot ni now, Shady. on to Shady. Second They, contact. they have this high ground advantage as well on to Dola. Pero ayun na nga, the swing is here. First contact. Andito na. YH catching one. Ice Cube gonna take that one as well. Pero mabilis na frag ulit ang ginagawa nga dito ng mga players nga ng EP. At least YZK making the most out of this damage that they have. 2v2. Rambo is low together with Mino. At least C4 planted na. XQQ, napakabilis. Diyos ko, yung daliri niya mas mabilis pa sa fast. But right now, Rambo is low. XQQ, 1v1 and they need to make this happen. Kung paano nila to ika-clutch. Uy, fake defuse. Naku po, Rambo. Sa taas mo, par. Ayun lang, chinek ni XQQ, napabalik siya agad eh. Ayaw na munang lumabas. XQQ! Oh my God, you are very risky yung ginagawa mo, pare. Lumalabas dito sa hagdan with a pistol. Kailangan niya i-check and defuse. Rambo! Rambo, mananalo! May oras! Kaya mo na to? May oras yan. Yung oras to! Papasok ba? Pero nakuha pa rin niya mga tropa. At eto na nga, puso lang ang kailangan ni Rambo at konting bala. Grabe, second time natatalo niya si XQQ. Don't reach literal. Kanina pa to, YB. Kanina pa to. Sit down, baby boy. Yun ang nasa sabi lang Yun nila. lang. 5-5 mga tropa. Uy, MR push. Diyos ko. Napaka-Pinoy nito. Shady, dire-diretso, YZ, kami kita na nga nila. Pero kung alam na rin ata ito ng EP na nasa harap na rin mga Ayun kalaban lang. nila. YZK is there with a kill together with Mino as well. But YZK, the damage is done and over. The aggression is here. Rambo, dire-diretso, he's gonna take down XQQ once again. Yun lang. Naging Pinoy push na sana dito sa MR. Puminoy, pare. Kaso na-stuck sila sa loob, naging Vietnamese ulit. Oo. Kasi kung Pinoy yan, men, nilabas na nila dun sa MR, nilabanan na nila. Pero Kimbam gusto rin lumaban dito sa lockers. Pero nahulog dito ni Mino YH with a cover of a century para sa rest of the team na dito. Ice Cube,
1 versus 4, pero napakahirap. Ito yung sinasabi ko, napakahirap i-retake ang B-site. Naka-sniper pa si Ice Cube. Pero syempre, pwede naman siya magpalit nga dito ng M4, pero we're gonna get to see kung kaya mo na ito mababawi nga. Alam mo pare, kung bakit ang Falcon parang Pinoy gumalaw doon sa round na yun. FAL, Filipino ang lakas. Ganun lang yun, men. EP, Extreme Pinoys. Kumbaga meron nga silang mga Filipino blood, di ba? Ay. Bagay si Mino, no? Si Mino parang we can pass him as the average Atenean student, pare. Oo. Talaga ba? Oo, tingnan mo, makikita mo yan nag-aaral doon. Oo, tapos sakto naka-blue, di ba? Sakto naka-blue and white, pare. Yun na nga eh. Nako po. Grabe. Kaso dragon sila men eh. Yun nga, hindi sila agila, no? Diba? Ang Falcons, pwede yung maging siguro. EP Blue Eagles. FEU. yun yung unang school na pumasok. Pwedeng Lasal, di ba? Pwede na, if ever. Pero yun nga lang, ito naman. Lasal versus Ateneo ng ACL dito, pare. Green versus blue. Katipunan versus Taft. Who's gonna get this? Generational matchup pala to, pero Ice Cube. Oy! Nako po, unang tira galing sa Lasal dito, pare. XQQ down. Very important kill, pare. Si XQQ, lagi na lang siya nauhuli bigla-bigla, ah. Kung ako dito, medyo matitilt na ako ng paunti-unti, ah. Pero yun nga, yung mga tropa nga natin sa Taft, sila yung naunguna ngayon. At lalong-lalo na, anong day ba ngayon? Anong araw ba ngayon? Friday! And for sure, Thursday, sobrang enjoy na rin talaga sila. Putting it on to 4 versus 3, lamang pa rin ng Falcons, and they want this to happen. Grabe, Ice Cube has to be careful dito sa CR, pero Shady hindi na spot na lumabas ulit si YZK. Nako po, YH nakuha pa si Ice Cube, no control sa CR. So kailangan na lang magsama dito si Dola at si Rambo, pero hindi sila makakasama dito. First shot galing kay Rambo. YZK spotted, CR, YH, nako po, kailangan niya ng tulong dito, pero lilikuran ni Dola. How have they made this happen? YZK, masispray pa nga. Tito Rambo is here! I mean, ito the spray connects. The pray, talaga nakuha agad nila yon. At pag yung dalawang yan nag-combine, Diyos ko, patay talaga yung kalaban mo. At yung ginawa, yun yung ginawa nila Rambo. And with that, yung oras natin, yung score, 6-6 already. And it's just for us. We have no idea who's gonna win this. It can be Falcons. It can be EP as well. At oras na talaga makapagsasabi kung sino talaga makakakuha nga dito. And just like what you've said a while ago, ito na, ginagawa na yung Falcons, yung boost na hinahanap mo kanina na hindi ginawa ng EP. Yun nga, EP. A lot more lax pagdating nga dito sa Vents play. Pero grabe, Falcons getting back into the swing of things. 2 versus 3. I mean, pag nakaka 2 versus 3 yung Falcons, parang nire-re-energize sila dito. Yeah. They feel like they are back in the game. Especially si Rambo pa, si Tito Rambo. The longest standing member ng roster na to, pare. Kasama na dito si Shady. Kumbaga, isipin mo, no? Ito talaga yung maratagal si Shady. 9 na taon, pare. Ang tagal na rin niyang Nabutan niya kay Wara. Yun nga, di ba? Pero syempre, walang tatalo kay Kuya Aris. Yun naman talaga. Oo. Yun naman talaga. Kumbaga, kasama siya sa dev team ng Yun nga. Walang tatalo sa OG Swiss Army knife ng PH, pare. Yung kaya mag-snipe, kaya mag-rifle, kaya mag-call. Gusto mo ng mga medyo thunder. Shoutout nga pala kay Kuya LG. Yun. Ay, congratulations kay Boss LG. I called it na siya yung magiging coach ng Pac-Mac, pare. Pero ito na nga mga tropa, nagbabarila na Amino dito. Makakapitas ng isa on the first ball. Take it down, Kimbo right now. Dola getting tagged. At least being flashed out. Ito na yung oras nga na kailangan nila mag-reposition kasi wala naman sila idea kung nasa ba yung mga kalaban nga nila. And with Ice Cube all alone here in A, sige lang, bahala na kayo. If ever may papasok dito, papatayin ko. Pero nasa ba yung iba? Diyos ko, nasa may gitna pa. And it's just probably B na talagang gusto nga nila pasukin nga ngayon, which is, ito na, dire-diretso na. Ayun lang, bumalik si Rambo all the way into CR, pare. So wala na silang drop down papunta dito ng passage. It is gonna be a 4-man play dito sa A-side. YH spotting itong si Sadie despite being behind a metal pole, pare. Headshot pa rin. At Evolution Power, quick B-hit lang. And yun na nga, nagre-regret na si Rambo, pare, na umalis siya dun sa vents. And ito na nga si Ice Cube, diba? Iniwan nila kanina, pero Diyos ko, buhay na buhay pa! Uy! Might actually get that second one right now. It might as well get that third. Pero sabi ng XQQ, that's not gonna happen. 7-6 already, and EP, 3 more score. They're gonna win this.
for the record lang, sinabi ko sa simula ng game natin, it is gonna be OT. And nararamdaman ko namin kasi back and forth yung game natin. Mag-chess na lang kaya kayo. Mag-chess na lang yata, matihan na lang yata to. Oo. Pero, medyo umiinit, medyo bumibilis actually. I mean, kanina, ang daming dead air, yes. Pero for the side of Team Falcons and EP, iba rin talaga pag Chinese team ang umaatake. The pacing is different. Iba yung priorities nila pagdating sa mapa na to. Been fully avoiding vents, pero nakakakuha pa rin sila ng map control kahit papaano. I mean, in terms of tempo, EP talaga, no? Kumbaga, pressure. Yun rin talaga. For the side of Team Falcons, they really need to keep up. Kasi multiple pressure points ang ginagawa nga dito ng EP na talagang doon sila nag-crumble down. But for Falcons, nagagawa naman nila ng lunas to. Pero, mabilis mag-adapt ang EP bigla sa next round. Iba na naman. Pero tamang standard defense lang galing dito sa Falcons. 3-2. You know, dalawang tao dito nasa loob ng ace site. And I think na-recognize nila na walang nagbe-vents dito sa Evolution Power. So pinapabayaan na lang nila yung CR dito. I think responsibility na lang ni Ice Cube kung may lalagpas doon o hindi. Pero YZK, ay gusto nila gawin yung ginawa ng Falcons kanina pare. Nararamdaman ko. Si Rambo kasi siya yung hari ng vents tol eh. Kumbaga, wala siyang kalaban doon. Mag-isa lang siya. Pero yun nga lang, that is Kimbom. He's gonna catch one. Wise is now down. Pero yung nga lang, Mino, Kamunti, Kapay, Fairview, magkikita pa sila dito. Less than a minute left in the clock right now. Mukhang papasok na rin sila. Sasabayan agad sila nila YZK. Eto na, magsisimula na yung distraction play na talagang lilituhin na naman nila. Saan pa talaga magpupush yung mga kalaban nga natin? Pero the amount of delay na ginagawa nga dito ng FAL is just them trying to get that time away. Ito nga dito ngayon sa Falcon. Pero meron pa rin talagang lason ang mga players nga dito ng Falcons. Pero yun nga lang, yung lason na yun mawawala na. Because they, YZK, XQ, sila ang nakakuha ng mga kills. Hindi napansin dumaan sa smoke. Shady, no idea na meron na palang dalawang tao na nasa loob ng shutter. Sayang yun, ang ganda na ng delay ni Kimbom dito sa lockers kasi lugi si Mino dun eh. I mean, naka-AK siya pare, not the best wall-banging weapon dito sa Crossfire. And naka-M4 si Kimbom, the best wall-banging weapon sa buong laro na to pare. And unfortunately, all that delay was for naught dito. Pero sobrang silent din eh, no? I mean, dalawa yung pwede niyang mahuli din dun eh. Grabe yung delay eh. Pero for EP, ang bilis yung adjustment nga nila. Lumipat sila sa kabila at nahuli agad nila yung mga kills na yun. I mean, ilan na nakuha nila doon? A minimum of 4, minimum of 3. And with that, 8-6 already. And if ever you're in the shoes of Team Falcons, look at that. Look at Shady. Galit na, pre! Napawisan na pare. Pinapawisan na sa galit. Grabe. Uy, okay, why not? Sige, tuloy-tuloy nyo lang. You have to push. You have to push in dito sa MR if you want that to work. Pero Zay makakakuha ng dalawa. And YH, nakita si Dola. That moment of hesitation yung nagruruin sa kanilang MR push. And Rambo, makikita si XQQ pero wala na to pare. You don't want this to happen if ever into the side of Falcons right now. Pero yun nga lang, isa na lang matatapos na to. Pumunta tayo sa game number 3. Okay na game number 1. Mani-reverse sweep ata tayo. Ako yung nagagalit pare. Kasi the point is, pag magpupush ka ng MR, yung dalawang players na haharap, kumumit kayo, kailangan nyo nang umakyat dun sa taas, men. Gulatin nyo. I mean, kaya nga tayo may tinatawag na high ground advantage, di ba? They have the high ground, they have the advantage. Pag yun pinagsama, sure win yun. Grabe, men. I mean, kung makita yung ulo nyo dun, edi control. Ayun, wala na yung ulo nyo. Wala na. Crouch ka na lang. Crouch ka na lang, ganun-ganun ka na lang pare. Wala namang prone dito, di ba? Crouch lang talaga. Pero yun na nga mga tropa, isa na lang o isa pa? Ikaw ano? Isa pa, sabi ni Rambo pare. Main Shady, getting the kill dito kay Zay. Random 8 take. Nako po, Rambo nagpakitang gilas gamit ang kanyang Cyber YZK! Nakuha na 3! Oh no! That is huge and that is a disaster for the side of Team Falcons. That could have been a win. Sa nga dito ng Vietnamese team right now. Pero sabi ng EP, hindi na. Reset muna tayo. Kanina lumalamang kami pero ngayon 2v2 na. Grabe. I mean, Kimbom na lang mag-isa dito. XQQ. At si YZK pa yung magsasandwich sa'yo dito pare. And it is all on Tito Rambo para i-bail out ang Falcons for the 3rd time dito sa mapa natin. And let's see kung kaya niyang tapusin to, kung kaya niyang ibalik
ang Falcons in contention dito sa subbase, in contention dito sa series natin. Pero Evolution Power hindi gumagalaw. YZK nasa loob ng Dark Room spam. Dito kay Rambo. Rambo spotted. XQQ nakatutok na sa passage. YZK is gonna get it. And Evolution Power, another Chinese team in the semifinals, pare. They made it happen once again. Yung tatlong Chinese team na nandito, sila ang nanalo. Pero props pa rin syempre for the side of Team Falcons na sila pa rin talaga pinahirapan nila yung mga players dito ng EP. First score is 13-11. Nakuha nila yung OT second game. That is a huge win for the side of EP. The score is 10-2. Men, one-sided. Pero pagpunta naman dito sa game number 3, a clean reverse sweep that EP did. Nangyari din dapat nangyari. Panoorin mo natin itong highlights. At ayun na nga ang katapusan ng ating third series of the day. Ba't ka malungkot? Malungkot ka Unfortunately, gusto ko makita ng Falcons sa semis, pare. As much as I love itong EP, man. XQQ, bro. That's the homie, pare. Super rookie natin dito. YZK performing as expected, no? The consistent monster dito ng Evolution Power. But man, I really wanted to see yung Falcons going into yung top 4, considering na, ayun nga, would have made for a good story si Kimbam, you know, umabot ng semis. And ayun nga, would have been a nice story. Pero yun nga, nung tail end na siguro ng sub-base game natin, dun talaga natin napansin yung kulang ni Lucas dun sa mapa na yun. I mean, Kimbam, granted, he had a very good game. Ang daming positions na pwede kong sabihin na matatalo ni Lucas to. Yung ganitong angle. Pero at least, for the side of Falcons, syempre, they really tried so hard. Props, pero huge props nga dito nga kay Kimbom. Not to the fact na back then, yes, sila talaga yung magkakasama, yung full-on 5-stack, and yes, napunta nga siya sa sub because Lucas came in. Pero syempre, on to these games, they tried so hard. Grabe pa rin talaga yung pinapakita nga dito nila Shady together with Ice Cube. And for the side of XQQ, meant to be honest, talaga napanis nila to. Kahit paano, pinakitaan sila ni Ice Cube onto XQQ. Pero it happens, syempre, a lot of mishaps, a lot of misplays together with all the kills na could have been and wins the side nga dito ng Falcons. But at the end of the day, it's just EP getting that reverse sweep na makukuha nga natin dito. And in terms of stats, syempre, on paper, mas mataas talaga yung Falcons. Yes, pero what if nandito nga si Lucas? It could have been a different story if ever. Napunta tayo sa game number 3. Pumunta tayo sa game number 3, pero leaning towards ako sa Falcons. Gusto mo hot take? Sige lang. Hot take? G lang, pre. Kung nandito si Lucas, 2-0 to, pare. Yeah, pwede. Yun yung difference talaga between between him and itong si Kimbam. Let's take a look at yung sub-base, of course. 10-6. Obviously, laking kulang, pare, but at the same time, a valiant effort galing dito sa Team Falcons. And still, I mean, you can compliment yung team na to, that's for sure. Probably hina-handshake nila yung Evolution Power ngayon. Sinasabi nila, kita-kits na lang tayo sa Riyadh, pare. Sa Riyadh na lang talaga. Kasi feeling ko, alam na nila na meron na silang dun eh. Kasi kawawa yung CFPL men. Pagbalik nila, dun nila ilalabas yung galit nila dito. EWC nila din talaga, doon na lang sila. Pero yun nga, alam mo na, MVP of the day. Dito naman si YH performing really good at KD of 1.38. And syempre, in terms of everything, at least, positibo pagdating nga dito. And in terms naman pagdating nga dito sa Team Falcons, once again, end of the story, they tried their best. Pero yun nga lang, lacking sila ng isang core player pa rin eh. Yep, and especially para dun sa map number 2, no? I feel like dun talaga bumawi ng momentum itong si YH at si Zay. And yun nga, no, medyo nang naramdaman na nila, mas naging komportable sila dito sa stage because of that compound game. Feeling ko pagdating ng sub-base, they're like, okay, kayang-kaya natin to 100%. Na, yun nga, if
I'm hitting my shots, especially itong si Zay, no, yung sinasabi ko nga, the straight up cyborg, Yeah. kumbaga from time to time, ayun nga, napakahirap talagang pumasok sa mga usual na angles na nakukuha nyo. At saka dun sa mga positioning din na ginagawa nga ni Kimbom nung nasa GR side nga sila onto that doors is just meron tayong mga chansang alam mo na kaya ni Kimbom yun eh. Pero it's just for EP, there are what? 3 steps ahead of Kimbom. They know na merong tao doon and halos hindi nga manalo-nalo si Kimbom doon sa area na yun. Pero for the side of EP, there's a reason kung bakit sila yung first runner-up ng CFPL. One of the best teams here in China. And at the end of the day, tuloy pa rin ang win streak dito ng Chinese teams. Tatlo na nasa semifinals natin. We have BaiSha, we have All Gamers, andito rin yung mga players nga which is ang EP. Up next, it's gonna be First seed. First seed, pare. oh, yun nga, first seed, ang pinakamalakas. 3-2 naman yung score nila, yes, pero syempre champion pa rin sila. Dito ang KZ, and they're gonna be up against the Filipino squad, UBECMANIAC. Ito na yung inaantay na nakararami. Yun nga. Yun na rin yung inaantay ko, man. Save the best for last. Save the best for last, pare. I've been waiting for UBECMANIAC to play all day dito, pare. Kasi napaka-exciting nila na maglaro. Even yung mga Chinese fans actually recognizing kung gaano kagaling yung UBEC, no, for how young they are as a team dito, pare. And it would make a very, very nice article, pare, kung natalo ka ng UBECMANIAC itong KZ, pare. I mean, ito syempre, di ba, if ever top seed, syempre, ng mga Pilipino, itong mga tropa nga natin, once again, we have Arcilla. I mean, yes, sayang lang din talaga yung nangyari nga kanina, pero it happens. Pero may pot yun eh, kasi baguhan si Cetra. Oo. Paano pa kaya pag yung roster na to na matagal na magkasama last year pa? Pero yun nga, di ba? I mean, Cetra, being new, pero yung performance niya, parang hindi bago, di ba? Grabe yung map 2, pare. Nagwala si Cetra doon. And syempre, what more nga, like what you've said, na matagal siya dito sa scene, kumbaga yung comptability, doon yung pag-uusapan nga natin eh. Pero yun nga, move on na lang tayo sa mga bagay-bagay. Lipat tayo ngayon sa next game. We have UBECMANIAC versus KZ later on. Expect the unexpected. Kumbaga, pagdating dito, sabi nga ng ACL 2025, creating the impossible. Yun nga. And the impossible might happen. Di Dito, ba? pare. So, titignan natin. Of course, feeling ko yung KZ, no? Looking at yung maps ng KZ at yung UBECMANIAC, madaming overlap na nangyayari. I think KZ really loves playing itong sub-base. UBEC loves sub-base, pare, considering na Cebuano nga sila, pare. And I would say Black Widow could be up there. Ankara could be a comfort map as well para nga dito sa UBECMANIAC. Pero titignan natin. Nakita ko, I know you're laughing, pare, pero pag nakalaban mo yung mga Cebuano sa sub-base, man, hindi ka talaga makakasama. GG na talaga, pre. I mean, lalong-lalo na pagdating nga dito sa KZ, yes. I mean, if ever, chinek mo rin naman yung last na CFPL nga nila. Yes. Dito yung score, a really close one. Closest final. Sobrang close nung grand finals na ngayon, and they're gonna be up against naman din, syempre, yung another close finalist. kumbaga yung yung EP ng Pilipinas. True. Yan, yung EP ng Pilipinas which is itong UM nga. So, ayun, makikita nga natin kung paano talaga ipapakita itong lakas nga nila dito. Anything can happen, lalo-lalo na itong mga players dito, comparing sa Arcilla, kumbaga, sanay na sila eh. Sanay na sila Masanay to, man. sa world stage. And I feel like yung especially after ng December, ang kanilang bomb out dito sa group stage, feeling ko talaga they're going into this year with a different hunger, pare. Yeah. Kasi yun nga, nalasahan na nila, uy, parang maganda dito maglaro sa international stage, masarap, pare. So they want more, basically. Oo. Which is yun yung maganda, lalo-lalo na if ever you have younger players dito, iba yung fire, iba yung hunger. Iba yung apoy, no? Iba yung apoy for you to win. And yun lang din talaga yung kumbaga na pwede magliyab eh. And syempre, pag nagliyab nga tayo, wag lang tayo mag-overheat. Kasi pag nag-overheat tayo, yun din talaga yung start nga ng mga pagkatalo nga rin natin. Pero right now, sa side ulit ng EP and FAL, still, congratulations for EP for continuing the streak of the Chinese community. Yeah, well-deserved naman. Hindi naman sila yung may kasalanan kung bakit Lucas broke both of his hands. So, ayun nga, it's still, it's still a series that you have to win, pare. Grabe, no? Napaka-heartbreaking nun sa totoo lang. Napaka-heartbreaking nun. Hindi lang isang kamay, kundi dalawa, pare. Paano ka maglalaro nun? VR. VR.
Yeah, yun lang talaga. Feeling ko. Wala Paano na tayong choice dyan. paano ka pagtatalon patalikod dun, pare? Tatalon ka rin nakaganon. Oh, wala natin. Yung silent backwards hop would be very interesting kung makita natin yun sa VR, pare. I'll ask you, favorite series so far din sa tatlo? Ito. Ito, no? Ito. Same. Yeah. At ganun lang. Ito lang yung pinaka-close na series. In-expect ko talaga na matatalo lang yung NEXTTOP. No offense sa NEXTTOP, no? Pero in-expect ko lang talaga matatalo sila 2-0 considering yung inexperience nila I mean, AG is sa still world AG, stage. man. AG is still AG. ZQ is back, pare. Oh. Nakita niya na, teka lang, natatalo kayo masyado, men. Pabalik nga ako. Step in na. Step in na. Si Even na lang kulang. Oo, honestly. kompleto na. Kompleto na yung OG squad dito ng AG that had that almost Cinderella run, almost golden road para sa kanila dito na panalo nila lahat ng tournaments except for the last one which was won by BaiSha Gaming. That is actually painful. Painful na painful natin. yun, pare. Pero we really need to recover from that pain at talaga mabawi na lang yung mga nawala nga dati. Pero once again, same thoughts actually na this is one of my favorite series na nakasya, of course, na to the fact na ito yung pinakamatagal. Yeah, ito yung pinakamatagal, man. It's not a quick 2-0. And, I mean, I would say yung Arcilla series as well, considering na kung gaano ka-impressive dito si Zetra on how he performed dito sa stage, you know, with his limited experience. Natatakot na ako para sa mga teams dito sa Masters na kailangan kalabanin si Zetra, pare. I mean, nung prior Masters pa lang naman, nung Sunday's Rooms, naaasar na lahat ng team sa kanya, including Macta, nung nakalaban nila ng Black Widow ang Sunday's Rooms, natalo sila dun, pare, dahil kay Zetra. What more kung nakatikim na kasi Zetra ngayon ng international taste ng ganitong klaseng stage? Iba rin talaga eh. I mean, to the fact that this is his first, babalikan na ulit natin to, this is his first one. And ganito yung performance niya. What more kung talagang matagal na talaga sila dito? Kumbaga, the foundation is there, the playstyle is there. Pero yun na nga, here we go. Next series, ito na yung pinaka-antay ng mga Pinoy. Pero check muna natin yung interview on stage. Welcome back to the stage for the post-match interview. I'm the host Nini, and first of all, congratulations on EP for winning the third game. And this is a landslide victory, 2-1. And the MVP is YZK. Say hi to all the Seifers. I am YZK from EP. So for the last game, you last faced each other at the last year's CFS 2024, and this time they have made some roster changes. Do you feel there have been some significant difference compared to before? I think they have some differences in their strategies. And many people think FAL is the strongest team from the Vietnam and the Philippines regions. What was your take on that? I think they are pretty strong. They have their own skills. And also, the casters said that they had very good strengths, and when you found that you'd be facing them in a do-or-die match after the group draw, did you feel any pressure? I think there's not much pressure. I think they are strong opponents. When we have pressure, then we have the motivation to win. And also, do you feel any pressure in today's game? Yes, actually. On the first map, on the first half of the game, EP lose a 4 versus 2 mid to late round clutch game. What went wrong there? That's because of the in-team communication went wrong. And also, after we switched sides, we faced a scoring challenge after switching sides at 5-6. So EP called a timeout. What was discussed? We discussed about the details about the clutch game, and we just cheer each other's up and calm down. And when it was 8-9, there was Mino and XQQ who off to a 2 versus 4 clutch to put the match into the overtime. What was the game so neck to neck? I think that when we lose, sometimes it's because of the clutch game, so the clutch game is the priority. And we have a 50-50 possibility to win. And after the first map, did you feel any pressure
pressure or feel pity. I think it was my responsibility. And on the second map, like everybody is on fire, and everybody finds their own performance. Everyone feel better? I think it's just because as time goes on, everybody just finds their shape. So we have a very strong competitiveness in this map. And our strong point is that we follow our style in the CFS 2024, and we don't have much time to practice more skills, so we just follow our own routine. And we have a lot of skills on this map compound, and we have our own strategies. In the first half of the game, we have a landslide advantages. So do we have any strategies for defense? So we just gamble on their strategies. And on the last map, it was sub-base. So previously, it was a very strong map for our opponent. They had very good performance. And so did we make any strategic targeted measures? Actually, we didn't prepare much for this map, but we have our instant reactions, and during the previous training, we just bring out our best. And also the game was back and forth. So in which area did the opponents pressure us most? I think they have pretty new strategies. They have new tactics, so we didn't see that before. So do we have any instant measures to cope with that? We just work on ourselves. So everybody just bring out their best. And when it was 9-6, YZK and XQ pull off a 2 versus 5, and YZK got a triple kill, and together we pull it off. So can you briefly break down the round for us? Because first we went to A, and then the opponent gave us the opportunity, they made mistake, and then we finished the clutch. And finally, you live up to expectations and took the win. Even if we missed the first map, our team leader also was disappointed. So do you want to say something to our teammates and also to our fans? I think we need to have the pressure, and also for our fans, I'd like to thank you for your support, and also for all the savers cheering online. And also we want you to cheer up for the last Chinese team, and we want to secure all the Chinese team to the grand finals. And congratulations again for winning this game. And we have a short break, and we'll be back soon.
At ito na nga, nagbabalik tayo mga kaibigan. Ako si Josuave, kasama ko si Kuya Aris. Hello everyone! Magandang hapon. Magandang gabi na. Gabi na ba? 5 Gabi na. p.m. is considered gabi. Yeah. Depende sa inyo. Pero para sa amin, medyo gabi na, no? Ito, exciting to. For us, right now, we have 3 Chinese teams that are already lined up for the semifinal. The last hope of the other regions in Asia is UBECMANIAC. Not just the Philippines, Vietnam as well. So now, para sa kanila, it's gonna be a proving ground of whether or not the other regions can catch up to the high performance of the CFPL teams. Kasi yung problema dito, men, ang katapat nila. CFPL champion, pare. And this is the first time na nag-champion tong EKINGZERO-eSports, ha. And then EKINGZERO-eSports, this is their first ever international tournament. So, alam mo yung gigil na to? Kasi siyempre galing sila sa CFPL champion. Alam mo kasi pag CFPL champion ka sa China, parang world champion ka na din eh. Kasi lahat ng malalakas na teams nasa CFPL eh. So, sabi nila dito sa ACL, hindi kami papayag na hindi rin kami magja-champion. Sobrang gigil nila to, siyempre, no? Gigil talaga, men. And it's not just that as well, no? KingZero coming on the hot streak na experience nila in CFPL. Gusto nilang ituloy-tuloy ito. Remember, very punishable format. Isang pagkakamali mo lang, uwi ka na kaagad, wala ka nang magagawa. So KingZero are gonna be going all in here, pero the same can be said for UBECMANIAC. Para sa kanila, sila yung new kids on the block. Second year now in internationals as well. So there's a lot to prove para sa UBEC boys. Yes, and last year, UBEC, nakita natin yung performance nila doon sa CFS Grand Finals. Siyempre, expect na lahat, pag bago ka sa tournament or pag bago ka dito sa liga, parang sabi, ay wala to. Wala Hindi sila to, minamaliit ng iba, di ba? Pero pinatunayan nila doon sa group stage, no? They almost beat the EP, yung nag-world champion, no? Nakakuha sila ng isang map doon, and then tinalo rin nila yung Imperial ng isang map. Although hindi nila tinalo sa series na yon, pero at least naka-isang map sila, and then tinalo nila yung Vietnamese na team na Alotus. So, there's definitely a lot of potential para sa hindi sila na zero doon sa CFS Grand Finals, and coming from the CFS Grand Finals, syempre yung experience nila na nakuha doon, madadala nila dito sa ACL. Hindi na sila baguhan, no? They're not the new kids on the block anymore, but they do still have a lot of proof para sa Pilipinas. Kanina, Arc fell short, brought it to overtime, maybe even brought it to the third map if it was possible. But unfortunately, that was not the case. This time, ang UBEC, pare, hindi sila papayag na walang palagang Pilipinas. They're gonna do it for them, they're gonna do it for Arcilla, and they're gonna do it for the country. Yes, talagang tingin ko ihaharang nila, sasabihin ng UBEC dito, yung pahiram muna kami ng Great Wall of China. Kami muna yung maghaharang ng Great Wall China para dito sa Team KingZero-eSports, pare. Ayaw nila, hindi sila papayag na 5 Chinese teams yung papadala sa EWC, pare. Kasi pag natalo yung UBEC dito, 5 Chinese team, biruin mo nga, sabi ko sa kanina, dito lang 4 na Chinese team, sirap na yung natin, yung Philippines saka yung Vietnam eh. Doon pa kaya na gagawin mong 5? Wala na, abot mo na yung trophy, pare. Abot mo na yung trophy sa China pag ganun. Medyo nakakatakot nga talaga yung prospect na yun, no? Guaranteed, if UBECMANIAC don't win this match, it's a guaranteed 5th slot para sa CFPL when it comes to EWC. Pero ito, titingnan natin na nag-ready na yung mga players natin. KingZero out here. How 9U, these guys, napakaganda ng performance nila over the entire CFPL. The playoffs bracket, no? Medyo underdog sila dun, pero pinarita nila. Kaya nila makapagsabayan sa mga heavy hitters. Oo, tama yan. Nakita nga natin yung group stage nila sa CFPL, parang P-play sila, no? Pero after nun, sa playoffs, grabe yung performance nila nun. Sinagasahan nila lahat ng teams. Even all gamers, no? Hindi nila pina-score ng kahit isang mapa. And then, ang tinalo nila, EDG, BaiSha, Q9, isang mapa lang yung ibinigay nila. So, dominating talaga sila doon. And dun sa finals naman ng CFPL, almost, muntik na silang madala, pero pinatunayan nila na hindi namin pwedeng sayangin yung ginapang namin para makapunta rin sa grand finals ng CFPL. So, that's why sila yung naging champion ng CFPL for the first time. For the first time in the history of KingZero, man. Underdogs all across the way, and still proving everyone wrong with every match na paglalaroan nila. Ngayon, panibago na namang katapat dito. Panibagong kupunan. Unang beses nila sa international, unang beses nila makikipaglaban sa international team din, UBECMANIAC. Ang tanong ngayon, kaya ba ng UBECMANIAC makipagsabayan? Let's see, hindi naman papayag syempre yung mga taga Cebu na
Diba? Si Magella ba or Lapu-Lapu? Oh, wala akong kasing masyadong alam sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu Nakatira ako pala. sa Lapu-Lapu City eh. Ikaw pala si Magella. Pero ito na nga, yung UBECMANIAC, J, No, KLB, Loy, and KLP. So ayan si KLP, yung sniper ng UBECMANIAC. Again, yung UBECMANIAC, 2023 nag-start sila pero hindi sila pinalad sa CFS EPAC. And then last year, Breakout year nila yun. First season nila sa Masters, second sila sa group stage and all. Nakapasok sila sa playoffs kaso hindi sila pinalad. Pinalo sila ng Pacific MACTA. Pero after that, the CFS Regional Finals, grabe, dinominate nila yung group stage, no? Isang beses lang silang natalo, isang mapa lang, hindi pala sila natalo, isang mapa lang yung natalo sila doon lang sa Pacific MACTA and doon sa semifinals, binugbog nila or tinalo nila yung matches pero pagdating sa finals, almost beating the SGJ pare, muntik na. Parang scripted diba? yun, yung nangyayari sa Grand Finals natin last time nung nagtapatan ng SGJ at yung UBECMANIAC, muntika nang maging 3-0 sweep. UBEC came back with a 10-0 on sub-base and brought it all the way to map 5. Pero ito yung stats natin, no? Laban ng dalawa nating mga teams, no? When it comes to this data, of course, it comes from our previous experiences ng ating mga teams. So, this is gonna be medyo heavily favoring ang round win para sa KINGZERO. Pero yung UBECMANIAC, they're a very attacker-sided, no? BL-sided team. At key players ngayon, KLB, Bin, 1.13 and 1.06 on the KD. Pero the number one thing that we're gonna be looking out for right now is the performance of KLB as the attacker ng team niya. And also, KLB is the IGL of this team. So let's see kung nag-improve na ba talaga yung pagiging IGL dito ni KLB. Yung composure yung kailangan natin makita dito, no? The young boys from Cebu are now facing down an opponent that has much more experience, much more reps, pare. Wala pa nga tayo nakikitang official match para sa Pilipinas at this point in time. So, there's definitely gonna be some questions that have to be answered. Pero ito na nga, no? Malalaman na natin kung ano yung ilalabas dito. If KZ have been paying attention, I would expect sub-base to be their ban. The ban. Kasi actually last year, yung CFS Grand Finals, binigay sa UBECMANIAC yung sub-base and doon tinalo ng UBECMANIAC yung Evolution Power and then yung Imperial. So I think this time, hindi na pero UBECMANIAC, Mexico. Hindi mukhang ibibigay yata dito sa may possibility sa UBECMANIAC na makuha yung sub-base. I think they will pick sub-base because sila yung una mag-pick ng map. Pero UBECMANIAC, binan nila yung Caramel. Not surprising. Para sa kanila, ano? Sabi nga rin naman natin kanina, one of the more last on maps for Chinese teams is Mexico. Not to mention na yung UBECMANIAC, their Mexico isn't that bad. So I'm not surprised. I think they're gonna try and deal with UBECMANIAC sub-base. Of course, may VODs na tayo doon. May idea na sila kung paano maglaro ang UBECMANIAC doon. Pero if you give them sub-base, man, we always say this on the broadcast, man, Bisaya sub-base is different. Yeah, I think malaking chance natin dito manalo if bibigay nila sa map 1 yung sub-base or pipick ng UM dito yung sub-base. And for Mexico, no, I think talagang hinayaan talaga nila ng na alam ng UBECMANIAC na ibaban din talaga to. Kaya hindi nila pina-first ban yung Mexico eh. Yep. No? Alam nilang ibaban. Yun nga, tama nga tayo. Yan ang hinahanap natin. There's a big chance para sa UBECMANIAC para makuha yung map number 1. So let's see what is the map pick ng KINGZERO-eSports. I be feeling maybe a Black Widow here or Compound, those two maps, I think. Chinese teams love Compound. They do love Compound, no? Makikita natin yung performances all over. Actually, the last 3 series na nakita natin ngayong araw na to, no? For sub-base, they're gonna be starting on the GR side. This is good para sa UBECMANIAC. They have a very solid GR side on sub-base. So, I feel like at this point, it's gonna be really good. So, pero yun, nakatama tayo. Guys, na-nostra ni Kuya Aris yung Compound para sa map 2. Ganon lang talaga pag legend ka ng CFSPH. So I think they will ban the Black Widow for the second map ban ng dito ng UBECMANIAC. Tingin ko hindi nila lalaruin yung Black Widow. Hindi nila bibigay sa KINGZERO-eSports yung Black Widow for the decider map. Oh, di ba? Tama na naman tayo, pare. Parang ako yata yung map baninti ka na. Parang nabulungan ko yata si Tanks. Guys, alam talaga namin kung ano yung nasa isip ni na Tanks. So, I think they will ban the... I wouldn't say no to a port decider map here.
Yeah, Hindi naman masama yung port decider, port. pero that's gonna be the ban out para sa KingZero. Port is gone para sa atin. So sub base for the map number 1. Pick yun ng UBECMANIAC, and map number 2 will be compound. So if we get to map 3, we're gonna be looking at Eagle Eye, pare. Eagle Eye, isa rin sa mga favorite map ng UBECMANIAC. Actually sa Masters, usually ito yung lagi rin nilang pinipick na mapa bukod sa sub base. So if mapapanalo nila yung map number 1, and if ever man na makapalag itong Team KingZero or manalo yung KingZero sa second map, I think malaking chance natin for the Eagle Eye. Yeah. Pero syempre, ayaw natin ng, ba't makakapalag pa tong KingZero? E di talunin na yan para wala nang di ba? Para hindi na makapasok sa top 4. Para naman may ibang team na hindi Chinese na makapasok ng semifinals, di ba? Okay, mga viewers natin guys, bigyan nyo na lahat ng energy nyo, lahat ng power nyo. Taas nyo yung kamay Kailangan ng UBECMANIAC ng suporta nyo para manalo dito sa last series ng ACL 2025 X Crossfire. It's gonna be a spicy one, man. The last hope of non-Chinese Asian teams right now. UBECMANIAC. Oh. Problema kasi talaga dito, no? When you talk about these regions talaga, iba talaga yung level of competition or quality of competition sa CFPL. Kaya at this point, no, medyo nagiging hadlang yung sheer number of repetitions na nakakapaglaro yung mga players ng CFPL. Pero ito na, nag-huddle na yung mga players natin, no? Coach Tanks? Si Coach Tanks nang kinakausap na. Huling words. Huling habilin bago lumaban, bago sumugod. Guys. Bago talunin ng UBECMANIAC itong KingZero-eSports. Sabi ni Boss Tanks, huwag niyong hayaan na mamain tayo. Huwag niyong hayaan na sila yung manalo dito. Kung kailangan na buhos na natin lahat. Lahat. Leave everything on the server for these boys. This is now their second international stint. The UBECMANIAC boys, more experience this time, more mature. This is going to be the proving ground para sa kanila. What did they learn from last year and what can they show today? Tama ka dyan. So, last year nakita ko, napanood ko yung mga matches nila. Yung talagang nag-step up doon sa Team UBECMANIAC, actually si Jay yung Jay. Ang daming mga clutches na ginawa ni Jay nung last CFS Grand Final. So dito din sa ACL, mapakita niya yung performance niya or malagpasan niya pa yung performance niya doon sa CFS Grand Finals. At of course, Kano, one of the best attacker din. Isa sa mga youngest player natin na talagang... What is he, 15 years old kung di ako nagkakamali? I think dalawa yata sa kanila yung bata po. It's these Zoomer kids talaga, the future of Crossfire, no? Makikita mo yung potential nila. Kasi at this age pa lang, kung kaya nila makipagtapatan sa international, imagine another year later, or 2, or 3, or 4. Yes. Diba? What does 20-year-old Kano look like? Parang parang, I think Justin, parang parehas sila talaga ni Justin. Kasi Justin started in 2016 or 2015. Age reveal! Nakalimutan ko. Alam mo talaga, pagka medyo umiidad ka na, medyo nakikita makalimutan ka na. Pero yan, napasigaw na rito. Si How, sabi niya, let's go daw, Jayo daw. Jayo! Natin, sabi ni IGL, How. Jayo. Pero syempre, hindi naman papatalo yung mga players natin sa UBEC. Sabi nga, Bunal! Bunal UBEC. Bunal UBEC, mga kaibigan. Mga bay. Mga chong. Let's go, mga bay. Di nyo alam, ito si Aris, may balak na yata itong lumipat ng Cebu. Sasama na siya sa akin. Balak ko na lumipat sa Cebu. Lilipat na siya ng Lapu-Lapu City. Pag-uwi, diretso na ako ng Cebu. Babaguhin ko na yung ko, pare. Dadalhin natin siya sa car-car. No? Ano naman gusto mong tikman, mga lechon? Actually, masarap ang lechon sa Cebu. Iba yung lechon ng Cebu. Tsaka Nung lumipat ako ng Cebu at nakakain ako ng Cebu lechon, pag umuwi ako ng Manila, ayoko na ng lechon ng Manila, men. It's different. Totoo yan. Tsaka yung favorite ko rin dun, yung chicharon. Yung chicharon? Kakaiba yung chicharon. Mga pang high blood na yun. Talaga may mga pang high blood na talaga yung mga gusto ko. Para ma-enjoy natin yan. Kailangan healthy pa rin tayo. Kaya, di ba, may gym tayo sa hotel. Nag-gym tayo araw-araw. Nag-gym ako eh. Diba? Aga ako gumising, pagising ko, gym agad. Tapos breakfast, swimming.
Kompleto yung protein mo, di ba? Pag medyo umiidad na kailangan mo nang gawin yun para ma-enjoy mo pa rin yung buhay mo. Nagturo sa atin yan si Tito Bill eh. Yeah. Kanina na. Nakita habi niya kasi kahapon. Guys, kasi pag habang tumatanda kayo kagaya ko, dapat ganito yung routine niya sa buhay. Shoutout nga pala kay Idol Bill. Sumama siya sa atin. Kasama natin siya ngayon. One of the best to ever do it. And this desk, man. Yung desk natin sa Tagalog, man, it's stacked. Totoo. It is stacked, pare. It's an honor to be here alongside you, alongside the other two. And this is only day one. May pangalawang araw pa tayo. Bukas yung semifinals, grand finals natin. And hopefully, sana maka-advance nga talaga yung UBECMANIAC. Let's go, UBECMANIAC! Let's go. We gotta believe for the Philippines, for the motherland, no? Sabi nga natin. Para din, man. Para na, hindi lang sa Pilipinas, para sa Cebu. These guys... Wala na eh. Wala na yung Luzon eh. So, Cebu na naman. Cebu naman. Actually, Ipagtatapat, ipaglalaban ng Cebu ang buong Pilipinas ngayon. Ipaglalaban, babawi sila para sa Arcilla. Tama ka dyan. Sabi nila, kailangan natin ibawi yung Arcilla, pare. Almost, parang muntik ng manalo, pero ito mukhang magsisimula na yung ating last match dito sa ACL 2025X Crossbar. Day 1. This is the last series, UBECMANIAC versus KINGZERO-eSports. This is their map data. So, sa blacklist, almost parehas lang, no? Blacklist side, mas lamang yung UBECMANIAC dito with 59.3%. Pero halos pantay naman yung KINGZERO-eSports na with 57.3% sa global risk and sa blacklist din. Ito na, malalaman natin kung ano ba yung talagang mapapakita ng mga boys. Both sides right now, KINGZERO on a run to continue the momentum out of CFPL. Now UBECMANIAC trying to make a statement that they will not take this sitting down. Simula na dito sa sub-base, and what a way to start it. Visayas sub-base is real. Makikita kaya natin dito yung diba dati kasi yung pag sinabing mga taga Cebu, yung paspas gumalaw dire-diretso lang eh. Paspas, kung hindi nyo alam kung ano yung sabihin ng paspas, yan. Natutunan ko yan sa mga players. Paspas. Yan pala, ano ba yung paspas? It actually means fast. Fast, diba? Quickly, parang ganun. Parang bilisan mo yung kilos mo. Ganun siya. Pero ito, KZ now gonna be playing on the BL side. Tignan natin kung ano yung magiging win nila para ma-find out kung ano yung current setup ng UBECMANIAC sa loob ng mga plays here. Tamang pasok lang, no? KINGZERO, no real resistance for them to get inside the woods. But they do have a smoke inside of mid. Pero ito na nga. KLB mag-isa dito sa loob ng site. Papalit na yung mga flash na sa makita dito. 9U, XN on the other side of the truck! Making an attempt but cannot get it done. Nandyan si Loy. Tamang bawi lang dito. Trade out dito. JJ can't see a thing. Grabe, ang bilis ng push na yun. Binigla sila doon ng KINGZERO-eSports. Hindi nakatakbo, or nakatakbo pala si KLB pero yun nga, hindi siya tumama. Daming util kasi. Gamit na gamit yung util. Nakita mo yung smoke, yung flash, hindi naiwasan eh. No, nakita natin si Jay, na-pre-kill si Jay doon sa missile. Wala siyang palag eh. Nakayungo lang pare. Yun nga. Pero 3v4 pa naman, doable pa siya. Tignan natin kung makakalabas sila ng sigit dito. Pero how? It's 3! Sunod-sunod, pinila, tinuhog ang UBECMANIAC para sa unang round dito. 1-0 para sa KINGZERO. Grabe si How doon. Mukhang talagang sabi. Kaya pala sabi niya kanina, kaya kung galit na galit siya, let's go eh. Talaga, first round pa lang, 3 kill na. Eto si Kuya How natin. So, ano kayang adjustment ang gagawin dito ng UBECMANIAC for the second round? Tignan natin Maraming pwestuhan ni JJ dito. Parang nabigla talaga sila doon sa first round. Hindi nila akalain na magpupush ng sama-sama agad ito. Medyo walang resistance yung hawak nila. Medyo madaling sila nakapasok sa loob ng woods. And that gave away so much space. So KLB was not ready. So yung adjustment ngayon ng UBECMANIAC, may dalawa na nakabantay. Nakatandem ngayon si Loy at si KLB sa loob ng A. And for the rest of UBECMANIAC, they're playing deep inside of B. Not gonna be playing forward towards LR. No, tamang antay lang sa may loob. Crossfire lang. Tingnan natin kung may makikita tayo sa jail, kung may tatawid papunta ng vents. So binigay nila dito yung CR, and I think hintayin lang nila talaga pumasok dito yung mga members ng KINGZERO-eSports. But yung KINGZERO-eSports, nag-delay sila ngayon. No? Sabi nila, kalma muna tayo, then tsaka tayo mag-set up kung saan tayo I think they're going to A-site again. Yep. Uulitin yata nila, pero mukhang makikita. KLP! Pero hindi, walang makikita si KLB ron, pero delikado si KLB rito, pero hindi, nice
smoke coming from EKINGZERO-eSports. Walang makikita dito si KLP. Pero dalawang players dito ng UBECMANIAC nasa baba. Pero si Loy nag-adjust na siya. Just na nga, doble sila dito. Tamang bato lang ng need kung makakuha sila ng mga chip damage sa mga kalaban nila. Wala nga naman munang makakapag-connect. Loy! First kill taking down Bin here. They know where he is. Gonna be holding on to CR. Pero the rest of UBECMANIAC nandito nakaantay sa may kabilang side ng angle. KLB sa may missile. Di yata siya nakita. And you know they're going inside. He gets one! Maybe the second! Wyatt na nandito sa loob ng site. Hindi nakita yung C4 ngayon. And they do take him down. It's all up to How right now! Pero, But Kano will say no! Not this time, How. Kala mo makaka-triple kill ka ulit pero hindi pa payag si Kuya Kano doon. Yan ang ganda ng depensa nila ron. Ang ganda ng adjustment na ginawa ni Loy doon. Na-report kasi ni KLP na wala na siyang makita doon sa woods dahil in-smoke nga yung shutter. So, nice adjustment coming from Loy. And nice kill coming from KLP. Mutik, kanina kasi, di ba, hindi siya tumama. Pero this time, naka-double kill siya doon sa baba ng A site. Pero this time, papass play na naman ulit yata itong EKINGZERO-eSports. Yep. Pero kinuha ngayon ng KLP. Yung bend. Tamang dahan-dahan lang na pag-push sa event. Tingnan natin kung magko-connect, no? This is a little bit of bait para sa kanila. And KINGZERO, I think they have that possibility, no? Dalawa yung nakabantay dito sa may labas ng vent. So KLP is gonna be waiting here. Good use of patience, no? You get just enough space without risking your life. Remember, they're very good on the GR side ng sub-base at hindi tayo magugulat na ganon ka-solid yung mga protocols nila. Ano yung magiging adjustment nila this time around? Pero Loy, napapalaban si Loy dito sa woods pero delikado yung ginagawa nila dito na bumabaril-baril siya sa smoke kasi walang smoke dito sa outside woods. So if ever na makita yung bala niya doon, pare, tatamaan siya doon. Pero ito, they're going to pick, Pakalawan smoke. push A-side ulit yata, no? Hirap I think they're going to A-side dahil KLB ginagamit na sila naman ng mag-isa. utils dito. Pero KLB, mag-isa lang siya dito sa A-side. Pero ito na naman yung adjustment. Loy, mag-a-adjust na nakita na KLB pa. Ayun na, nice headshot coming from KLB. So it's a 5v4 situation pero napigil dito. Pero KINGZERO, naku po, ayaw nilang magpapigil pare. Kung pinipili talaga nila. But Bin takes down Loy. Nakuha na yata yung CR pero hindi. Apat na player, KLB na mamamatay dito. 4v3 situation dito, mama. Dito si KLP, hindi sila nagkakatamaan. Pero KLP with a double kill. JJ! Para sa kanila. Now though, ball's in their court. All they need to do is keep it going. No, if it works, don't change it. Stick to the game plan right now para sa UBECMANIAC. Ang KINGZERO ngayon, yung maraming kailangan gawin! Loy na naman nakahanap ng backstab ngayon. Napaisip yung KZ, men. Parang lagi naman silang nasa loob ng set. Let's play slow. But this time, nice adjustment. Si Loy nakapag-backstab ngayon. Man advantage ngayon para sa UBECMANIAC. Tama ako. Nag-aggressive sila. No? Kakasabi mo lang na kung gumagaan na stick. Pero sabi nila hindi. Pwede kaming mag-aggressive dito. Pwede kaming bumigla dito. And nice kill coming from UBECMANIAC. And then nag-back lang sila. No? Kill and back. Maganda yung ginawa nila doon na nag-back sila. Hindi sila nag-stay doon sa woods. Kasi possible na baka i-retake sila doon. And Loy, let's see. Mapapalaban siya rito. Walang smoke sa woods. Pero si KLP, no? Nasa bend pa rin yata sa KLP. Hindi pa rin umaalis eh. Pero nga si Loy napapalaban na rito sa woods. Tatlo yung kalaban niya rito pero kung magsiset-up na naman going to A site etong KINGZERO-eSports naka-ready tong si Bin ng kanyang smoke going to CR. I think A site na naman. Talagang pinipilit nila. No? Talagang sabi nila A site pare. Dito lang pilitin natin patayin dito si Captain. Pilitin natin patayin si KLB rito. KLB ang bilis tumakbo pare. Pero makakapatay ba si KLB rito? Pero nice kill coming from KLB. Ito yung backup. Sana lang, How na lang yung natitira. Loy nakikipag-spotan. 3v1 situation. Pero, oy, post. Tinawag na rito. C4? Oops, C4. 3v1. Naku po kayo mag-isa-isa pare. Pero buti na lang, ganon. Napakaganda ng depensa ng UBECMANIAC doon when you saw that reaction, no? Holding on to CR despite the numbers that they had. KLB, tiwala lang sa protocol nila. Okay, paparating na naman sila dito. Antayin mo ako. Antayin nyo kami bago tayo makipaglaban. And KLB believed in the timing that was taken by his teammates. And grabe rin yung ginagawa ng KLB ron, no? Birin mo mag-isa lang siya ron. Pero ayun, sobrang utak niya kasi
Yung iba, di ba, kapag may nakita, talagang papalag talaga eh. Talagang pag may nakita niya, gusto niya laban eh. Pero si KLB, ginagamit niya yung utak niya, pare. Kapag may nakita siya agad, tatakbo siya agad dun sa missile, hihintayin niya yung mga backup niya. At doon nahihirapan yung KINGZERO-eSports kasi sobrang hirap patayin nung nasa missile eh. Yeah, it was so good, no? Yung just sobrang slippery ni KLB doon. Kaya maghahanap ng paraan yung KINGZERO at napakaganda nito, no? Kasi ilang beses nang inulit ang KINGZERO yung ginagawa nila, tiwala sila sa plano nila, but UBECMANIAC always has something different. Lagi silang may small adjustment na hindi in-expect ng KINGZERO at doon sila nagugulat. This is the first time we're seeing this kind of lead against a Chinese team. 3-1 right now, UBECMANIAC. This momentum, if they can carry this forward, sub-base could be theirs. Napa-time out nga yung KINGZERO-eSports natin. Medyo nabigla yata sila. Sabi nila eh. Pumapalag yung mga taga Cebu ah. Ba't kami natatalo dito sa UBECMANIAC? Baka hindi nyo kilala yung UBECMANIAC, guys. Baka nagkakamali kayo. Hindi kasi kayo, hindi tumingin ng data to, pare. Hindi nag-Wikipedia to. Hindi kayo nagtitiwala? Hindi nila binan yung sub-base eh. Oo. No? Tinalo na nga yung Evolution Power. Tinalo ng Imperial. Gusto nyo pa isubukan yung UBECMANIAC sa sub-base. Sa ngayon pa, no? Na this is the new UBECMANIAC, no? Second year in the international stage, and this time, much more experienced. So, sanay na sila sa experience na nasa stage sila, sanay na sila na may crowd. Para sa kanila, laro na lang to. Wala na yung kaba factor. Tama ka dyan. Pero ito, another default play nila talaga. Ang ganda ng ginagawa ni Loy. Every round, naglilipat-lipat siya ng pwesto. Bumababa siya sa A, and then magbabalik siya. CR. No, babalik siya sa CR. And then bababa siya ulit sa A next round. Pero ito, nagsiset up na naman talagang walang sawa talaga tong walang sawa yung KINGZERO-eSports, pare. Gusto talaga nila ng laban sa A side, pero ito na. KLB, habulin nila. Kailangan nilang mapatay agad si KLB rito, pero wait lang. Naku po, nice flash coming from UBECMANIAC. KLB takes down 9U, pero X nakabawi siya rito. Patay si KLB. 4v4 situation, pero pupush na. Dito sa A-side, KLB with another kill. Triple kill, no? Nga, may kita tayong konting disappointment sa mukha ni Kano, no? Pero But panalo that's still nila. a win. Na-clutch Yun nila, nga, pare. di ba? Pero Talagang when ganun you lang- want perfection, alam mong may pagkakamali, kailangan mong ayusin. Look at that! Pare, sabi nila, kailangan na nating takutin yung KINGZERO-eSports dito. Kailangan na nating mamayan yung KINGZERO-eSports. Wala na eh. Hindi, Panibago hihirapan to. na sila eh. Bago to, palagi nag-mid sila. panibagong play to ng KINGZERO-eSports. Gusto nilang kunin tong outer ng CR. Pero ang daming utils na inahagis dito. Both teams, pare, inuubos na yung mga utils nila. No, KLP, napapalaban dito. Pero Si JJ walang team. mamamatay. No? Hindi kaya si No dito, pero sabi nila, wag. And then yung KINGZERO-eSports also, nagbabak sila. Sabi nila, wag natin subukan. Masyadong masakit ang Team UBECMANIAC. Wala nga si Loy na pero hindi mo ramdam. Pero this time, they do find JJ. A-set gonna be open for the first time this time. 3v5, medyo mahirap na retake. Nandito si Kano! He gets one, but nandyan si YF. Tamang bawi lang. 2v4 dito, may flag na paparating. Medyo masyadong mabilis para sa kanila. And KINGZERO, they finally have control of the site. Bomb's gonna go down, KLB. Ano pwede mong gawin dito? One, maybe the second. Nothing. 2 for KINGZERO. Come back from it. They want to stop the momentum ng UBECMANIAC. Nakita yata, or nalaman yata ng KINGZERO-eSports na wala si Captain KLB doon sa A-site. Kaya sinamantala nila yun na pasukin ulit yung A-site. Nakita nila, sabi nila, uy, si KLB nandun sa may B-site. So punta tayo sa A-site, madaling pasukin yung A-site. Dahil wala si Captain doon, pare. Ayaw mo rin, men. No ID, no entry kapag si KLB yung nandun. Oh, hirap talaga sila. Actually, pag di mo talaga napatay si KLB agad dun sa A-site, mahihirapan kang pasukin yung A-site. And then, ang ganda pa ng mga backup na flash coming from UBECMANIAC. Kaya hirap na hirap makapag-rush agad yung yung KINGZERO-eSports eh. Nai-stop sila dun sa may sa may hagdan eh.
Yun talaga sa natitigil. At maganda ng mga timing na ginagamit yung util ng UM. Talagang nagugulat yung King Zero. Di nila alam kung paano sila papasok kasi bigla sila napaflash habang paparating na sana sila sa may kalaban nila. So ngayon, slow play ulit galing sa King Zero. Nagpapakiramdaman muna yung dalawa nating teams bago kumilos. But 9U does get his way inside. Tamang bato lang ng smoke dito. Pero 7th round na to, hindi pa natin nakikitang pumapasok sa B-site itong King Zero City. Ayaw talaga, parang, sabi nila, parang allergic. Parang allergic sila dun sa B-site. Parang, ay, ano ba sa B-site, King Zero? Ba't ayaw yung pumasok dun? Siguro sa pag-aaral nila, no, mukhang A-site yung pinaka-vulnerable para sa UBECMANIAC. Kasi yun nga naman, technically, yung weak side nila. Mas konti yung manpower nila sa loob ng A, but it's just so solid! JJ and Loy, naharap nila si How. IGL down para sa King Zero ngayon. But they're gonna try and make a stand elsewhere on the map. Pero yung problema ngayon, si KLB na raman yung nakabantay. LR, waiting on the angle to see if he can get any kind of information. Nakita yung ulit YF. Flashes here, smokes maybe as well. JJ, follow up on the kill kay YF ngayon. 3v5, napakahirap ng trabaho nila dito pero si XN may ikipaglaban, may ikipagtapatan para sa UBECMANIAC. Ang hirap pumasok pero ilalaban nila. 44 seconds, they choose to back off again. Medyo nag-overpicking si Loy doon kasi wala pa namang namamatay sa mga kampi niya. And ang daming report ni KLB na nandoon sa locker pero pinik niya pa rin. Pero balik ulit dito. Si KLB, timing yung pag-pick ni KLB, pero timing yung pagsilip niya. Let's see kung makikita si KLB rito, pero Oy! nakuha siya sa 2v4. Rice! Defense coming from KLB, triple kill! Napakahusay, men. Grabe naman si team captain, pare. Kahit saan mo ilagay, ang hirap pasukin. Kahit anong site, no? Kahit saan. This guy is an anchor. No ID, no entry nga sabi natin kanina. Kulang na lang shotgun yung hawak niya eh. Buti na lang hindi shotgun yung hawak ni KLB, pare. Kung hindi, pagpasok mo, bang! Wala na. Pero 2-5 tayo ngayon, UBECMANIAC squarely in the lead ha. Oo, nagigipagtapatan kaya ng King Zero na manalo ng mga rounds. Pero yung problema is parang hindi nila mabasa kung ano ba talaga yung GR setup ng UBECMANIAC kasi it's always changing. Ito yung sinabi natin na kulang sa ibang teams. Multidimensional, marami silang different looks. Na problema, kulang sa Arcilla, kulang sa NEXTTOP. UBECMANIAC have a very deep strat book at least from what we can see right now. And KZ are not ready for it. Kailangan talaga nilang pag-isipan ng mabuti to kung gusto nilang talunin ng UBECMANIAC sa sub-base. Pero they will try the bent, no? Hindi pa nila nagagawa to. So sisilip lang sila pero napaback, natakot. Natatakot na talaga yung King Zero-eSports pag may nakikita silang mga players dito ng UBECMANIAC. Napapatras sila eh. Oo. Ngayon, tamang reset lang. Pero nako, si KLB na naman yata yung balak pasukin dito ng King Zero. Wala kayong dala, ha? Talagang gusto nyo talagang magpakatay kay KLB, ha? Sige, subukan nyo lang pasukin ulit yung A-site ng makatay kayo ni KLB dyan, pare. Ako, matakot ka talaga. Nag-iisang member yan na hindi mo concave. But, oh my gosh, 9U. He finds Loy again. Pero sanay si Loy dito. Siya lagi yung sacrificial lamb dito ngayon. Pero si Jane nakuha ang isa. Mabilisang trade para sa kanila. KLP though trying to find a timing on the back. Pero si How, napakahusay. Alam niya yung time na pwede nilang kunin. And now, it's nice and secure. 3-5, last round now para sa ating first half. Medyo delikado talaga yung ginagawa nila. Lagi siyang nag-overpick doon sa bawat side, no? Ang ganda na ng position ni KL, pero dapat hindi siya basta-basta lumalabas ng walang backup doon sa may CR. Ang hirap. Medyo spicy si Loy dito. Medyo delikado talaga. Medyo mainit si Kuya Loy natin. Gustong laban na laban si Kuya Loy, pero dapat pigilan niya yun. Maganda yung talagang backup na lang siya eh. May oras talaga. Pero yun nga, kahit papaano at this point, UBECMANIAC have a good grasp of the game. At the last round now on the GR side, matitest ngayon yung blacklist nila pagka-switch natin ng sides. Pero huwag muna tayo magsalita ng huli ang lahat kasi ang King Zero, these guys are really smart, man. Oh, kahit na smart sila. Tingin ko UBEC to. 6, yung 9th round natin kukunin to ng UBEC, pare. Titiwala. Oh, tiwala lang tayo, UBEC. Let's go! Bunal, UBEC! So, another bent push yata to. Sabi nila, hindi namin nagawa kanina. Pero hindi, sinisilip lang nila, no? And nagdo-double pick sila sa bent. Tamang info lang eh. Tamang info lang and then babalik sila. Tsaka sila magsiset-up going to A site again ata or going to mid. Looking like they want to try and take some control of mid para may konting distraction.
So Pero yung KZ, medyo atrasado. yung adjustment dito ng EKINGZERO-eSports, hindi na sila masyadong gumagamit ng utils bago mag-entry. Pero ito, mukhang narinig Ito na yata naman. agad ako, naggumamit agad ng utils. Ito na naman si Pero ito KLB. na naman KLB. Kailangan mapatay dito si KLB pero nakatakbo si KLB, men. Nahihirapan sila dito. Diyan na yung backup, Ito men. na yung backup, ito na yung flash coming Huy, from yung CR! UBECMANIAC. Pero yung CR na open, pare, pin takes down Jay, pero nakakabawi sila dito. Uy, pero hindi nila alam, pare, dalawa yung nasa vent dito And another headshot coming from KLB. 3v4 situation. 9 yung napapalaban pero walang magagawa. Siyaw na lang ang natitira. 1v4 KLB. Napakatibay ni KLB doon sa site. Hindi kayo pwede pumasok. No ID, no entry. Sabi ni KLB. Wala ka talagang laban, men. Yung depensa ng UBECMANIAC, Bisaya sub-base. Shown on the world stage. Nice katol. Tama ka dyan. And let's see, dito naman sa blacklist side nila, tignan, makikita ba natin dito yung Bisaya, ano man tawag doon, nakalimutan ko na yung tawag ng casters before sa kanila eh. Yung, nakalimutan ko na, wait lang, nawala na naman sa isip ko, ang hirap Kasi talaga okay lang, inaabot na kami ng edad namin. Pero yun nga yung lusob lang ng lusob, makikita kaya natin dito yun. Sugod Pakita ng kaya sugod. nung UBECMANIAC yun. Pwede na pakita kayo isang round eh. Okay, KLP, not exactly the most online right now. Medyo importante siya ngayon pagdating natin ng second half, no? On the BL side, KLP is one of the key players para sa UBECMANIAC na makapag-open ng first kills. Get them the man advantage. And UBECMANIAC, compared to other teams in the Philippines, alam nila kung paano mag-follow up. Alam nila kung paano mag-mid round para makapag-adapt sa nakuha nilang advantage. But they're not gonna be given that. KINGZERO are very careful right now to not give UBECMANIAC some free picks. Pero ito, they are Mag-isa lang setting siya up dito, sa mid na naman. Mukhang sabi rito ng UBECMANIAC, mas madali natang pasukan mid pero maraming smoke, hindi sila pwedeng pumasok dyan. Baka maubos sila sa smoke pero gagapang KLB, no NJ, naku po. Pero good decision na naka-AK yung lumalaban sa kanila, medyo lugi yun. Pero lalabas pare, napakatapang mo. Pero bulag lahat ng mga player pare. Ano yun, nabulag si Exen doon. Bulag na nga yung UBECMANIAC, bulag din siya kaya namatay siya doon. And UBECMANIAC, are you going to A side? Dalawa na ko po, delikado sila pare. Nandun si Nainyo, pero hindi. How? Let's see, 44 HP. Kaya mo bang gawin yung ginagawa ni KLP? Dito wala! Yun, pare. Grabe! Hindi mo pwedeng gawin yung ginagawa ni Captain KLP. Pero B with the double kill, nakadalawa pa. It's a 2v1 situation, pero KLP with the backstab. And UBECMANIAC takes that round. 7-3 ang ating score. Last 3 round for UBECMANIAC. Let's go, UBEC! Momentum taken from the first half ngayon, tuloy-tuloy. Gusto ng UBEC ipakita kung ano yung lakas ng Cebu, lakas ng Pilipinas ngayon. 3 round na lang para sa kanila at kung kaya nilang pagpatuloy to, di malabo na makakarating tayo ng isang panalo dito sa sub-base. At ayun na nga, YF mauuna. First kill for them. KLP trying to find the pick here inside of A site pero masyado maraming tao, masyado maraming problema. Nahanap siya, nahuli siya, inaabante siya pero kailangan niyang umatras muna. Pero buti na lang, mabilis na makba si KLP. Pero no? Buti lang, medyo slim si KLP para hindi nakakain ng madami, kaya nakatakbo ng mabilis. Kung nakakain ng madami si KLP, sabi niya sa akin kanina, Coach, hindi ako nakakain, na-late ako ng gising. Kaya medyo gumaan si KLP kung nakakain siya, baka hindi siya nakatakbo dun. Nako po. Pero maganda yung angulo dito. Small pixel peak para kay KLP. UBECMANIAC now trying to go for a reset na makahanap ng pagkakataon, makakuha ng space, ng map control. Pero dalawa kasi nakabantay dito sa may mid. Ang problema nila ngayon, paano sila makakapag-decide kung saan sila pupunta? Kasi yung KINGZERO sobrang atrasado, wala kang makakuha kahit anong information ngayon. And even then, the amount of utility being thrown dito sa may mid, sa may woods, it's keeping UBECMANIAC under control right now. Ang tanong na lang kung kailan mauubos yung utility. Yeah, and ito na nga yung ginawa nila, no? Smoke lang dito sa Shatter and sa CR and then go back. And I think they're going to be site now. Hawak na nila yung MR dito. KLP, the dynamic duo. Dahan-dahan lang sa pag-abante dito sa may loob ng LR. As Kano naman, lalaro for some information in case umabante ang KZ. Pero mukhang pupunta sila dito sa may loob ng B-site. 30-40 second site take ang aantayin natin dito. They're gonna explode onto the site right now. No one really looking other than YF! Hanap si Kano, hindi siya pwedeng tumawid. Bin now taking down the leader ng UBECMANIAC. Pero si Loy, ito na, bawi para kay Loy KLP. Ganit sa likod! Pero hindi niya alam kung nasa yung mga players. Bin finds him. The trade is there. And UBECMANIAC gets taken down. KINGZERO, di sila papayag na ganoon lang kadali yung laro nila.
Pero okay lang yan. No? Okay lang yan. 7-4. Medyo malayo pa yung kalamangan natin. So I think next time, tingin ko mas maganda, try nila, no? Kahit one time lang, pakita nila tayo, pare. Gusto ko makita talaga yung, yung paspas ng UBEC, pare. Gusto ko makita na mag-gash sila eh. The classic gusto ko matches, paramdam nila, pare, yung classic matches. Kailangan natin makita yun. Pero to, ginamit nila yung Uders nila. I think this will be the pick for the A side. Pero gagana kaya yung kanilang pick? Nag-set up na sila dito sa B side. Hinihintay lang nilang mawala yung smoke dito sa locker. Pero nakabantay si Pin dito. Makikita yata sila. Nakakuha ng info. YF takes down Jai. Pero nakabawi naman si No. 4v4. Pero na-backstab dito si Loy. And 4v3. Pero nakuha nila yung sides. No with another kill. Triple kill na para kay No. 3v2 situation. KLP No. KLP against 9U and How. C4 down. C4 is down. Another kill para sa UBECMANIAC. Isa ka na lang, How. Anong gagawin mo? 3v1. Si Kano. Pero mukhang masasakto yata yung silip ni Kano dito. Uy, sayang naman yan pero walang buhay. Dito sila. Oop! Naku po, delikado pa yata. Pero hindi. Captain versus Captain. IGL versus IGL. KLB versus How. Time gonna be played. How only 8 HP right now. Tama ba ito lang muna ng flash. KLB laro! And he finds the kill again. Another secured para sa UBECMANIAC. 8-4. 2 rounds to go. And we get the first map win para sa UBECMANIAC. Let's go, UBEC. Grabe sabi ni KLB ron, How? Bata ka pa. Hindi ka pa uubra. Kanina ka pa eh. Pinipilit mo ako eh. Makulit ka. Huwag mo akong kulitin. Hindi ka uubra, How? Marami ka pang kakaining bigas. Sabi ni Kuya KLB natin doon. Oo, si KLB, bata pa lang ako, pinapanood ko na siya eh. Pero mukhang ulitin nila yung play nila kanina. Pero this time, I think hindi nila... It might be for real now. No fakes. Yeah, Maganda yung mga lineup nila dito. Keeping vision away from How, away from YF as well. Na medyo naging problema nila si YF so far, no? Maganda yung mga pwestuhan nila as a sniper, pero they're gonna take this control. Not gonna be expecting it. They know that XN is around this corner. They have to check it. They have to check it, but they don't! XN single-handedly tears them limb from limb. Tatlo para kay XN. Ano magagawa ng UBECMANIAC dito? Si Loy nahuli din. XN looking for the ace. Looking for the round. Secured para sa kanila. Si KLB na natitira dito sa may likod ng boxes. Saan ka pupunta? Anong gagawin mo? Stuck between a rock and a hard place. And XN, he's looking for it. He wants it. But KLB denies the ace. And he's looking to try and keep himself alive. But it's not gonna be enough. 8-5 para sa KINGZERO. Kuya natin doon. Gustong umace, gustong magpakilala, gustong kumaib kill. Kala mo ubra ka kay Captain. Hindi ka pwede yun, tol. Masyado kang mainit, kuya. Mainit na akong mainit. Kasi kailangan ng KZ humabol. 3 round na lang dito para sa kanila na makukuha, mahabol, na ma-equalize yung scoreline natin para sa UBECMANIAC. KLP this time is going to try and get an angle out here through woods. Medyo nahihirapan yata si Kuya KLP natin makakuha ng kill. 6 kill pa lang meron si Kuya KLP natin. I think dahil because daming smoke kasi. Wala siyang makita talaga eh. Wala talaga. Lahat ng pwesto niya may smoke. So, mahihirapan talaga yung sniper pag sobrang daming smoke. Ito naman, another smoke na naman dito sa mid. Walang makita si Kuya KLP natin. Wala siyang ma-pick dito. So, gagamitin nila si No para lumapit dito sa mid. Marami pa namang oras para sa UBECMANIAC na try na laruin to, no? Si KLB, naghahanap ng possibility na may umabante from MR, from LR, if they can get that. But again, KINGZERO, they're very patient. They know that all they need to do is wait inside of the sites right now. How? Tamang check lang, baka sakaling may tao. Wala nga naman muna. Pero hindi pa nagde-decide yung UBECMANIAC saan sila pupunta. Si Kano nag-aantay ng forward push galing sa KINGZERO. Hindi na sila basta-basta magbibigay ng space. Pero si XN, kinain yung grenade! Kill si XN doon. Kala niya yata hindi siya nakita porkit may smoke. Sabi ko pa naman sana, ang ganda. Iniintay lang dito ng UBECMANIAC na mawala yung smoke bago sila mag-push. Pero nainip yata si XN doon. Bigla lumabas sa CR. Ayaw niya na yata mag-CR. Gusto niya lang magpakamatay. Yun na. Pero ito, 4v5. A-site, only one person in there. Si Nan yung mag-iisa dito. Pero hindi basta-basta magpupush yung UBECMANIAC. They're gonna be taking their time. Try to get more information. Kita mo si Loy, pati si KLB, naghahanap ng info bago sila mag-reset, bago sila magsama-sama to decide where to actually go. And it's looking like it might be an A-site take. Smoke's now being brought out again to cover CR. First point of contact will be now new if he chooses to go that way. Pero may mga util ng binabato. KLP, JJ, and Kano. Two-prong push into B-site right now. How is trying to find the timing inside! But JJ finds him! Hindi mo siya magugulat. Marami ka magagawin. Bindo
go! Grabbing spray transfer dito, 3v3. Equalizing the numbers dito, naharap yung C4 din. Problema ngayon para sa UBECMANIAC na kailangan nilang habulin yon. But they do fight 1, 2, 9U, 1v1 dito. KLP versus 9U does not know where to look, and KLP converts 1 round for sub-base. Match point na po for UBECMANIAC. Let's go, UBEC! Bunal, UBEC! Talagang pinapakita nila. Ang ganda ng push nila doon, no? Talagang sabay-sabay, walang naiiwan. Kaya ang hirap nilang patayin, ang hirap nilang sabayan. Paano mo sasabayan yung isa? Paano mo sasabayan yung tatlo? Mag-isa ka lang. Pero yun nga, kanina, nabati si KLP. Sabi ko, walang makumang kill si KLP. Pero that round, pare, pinakitaan tayo. Pero lagi na lang ako naririnig ng mga players, ha? Pero ito, delikado rito. Delikado si How. Sige, subukan mong lumawit dyan. Sumobra ka na, How. Sige na, please. Pero yun nga, YF takes down KLP. Ito, nagpapakiramdaman yung dalawang player dito, Loy and How. Sino kaya ang unang maiinip dito sa dalawang to? Pare, konti lang, How. Usog ka lang ng konti, How, please. Hindi siya basta-basta, no? Sabi nga naman ng KINGZERO, hindi sila pwedeng pumayag na basta-basta sila makukuha ng walang kalaban-laban. Kasi at this point, isang pagkakamali lang, baka makuha na ng UBECMANIAC yung sub-base dito. Tignan natin kung ano yung mapaparating ngayon ng UBECMANIAC. Knowing that they are down 1 player, KLP is gone. To be fair though, as the sniper right now para sa team niya, hindi siya masyadong... Yan na. Tamang push. Loy, very low. Pero walang tao sa loob ng site, men. Si XN, nag-aantay lang sa loob ng CR. Isa-isang pinitas yung mga players. Si XN, coming from XN! What is that? Sabi kanina, dinanan niyo yung ace ko. Ako naman, uulitin ko. Uulitin, sabi niya, apat. Okay, apat kayo. Sa akin kayo lahat. Pero sayang yun, oh. Ang ganda na sana ng pagkaka-kill ni Loy doon kay How sa Ben. Nainip na nga si Kuya How, nasabihan ko kasi How silip na eh. Nakinig sa akin. Pero again, match point pa rin ang UBEC dito. Let's see anong gagawin nila para ma-close itong round na to. They call the timeout. Hindi natin alam. I think UBEC yung tumawag ng timeout dito. Oo. Only 1 round to go right now. One small adjustment could be what they need to be able to convert this map. Pero yung problema ngayon, play for patience muna. Again, si paring How, si Tito How, nasa loob na naman ng vent, nag-aantay na may umabante pero wala na namang tao dito. Pakiramdamo muna yung dalawa nating teams kano also trying to bait out some sort of shots. Pero ang unang niya makikita dito mga smoke, they are gonna be aware of what that possible setup will look like. KLP! Inantay yung point kaso hindi tumama. Pero to, every time na makukuha ni Noto, ang ganda ng default nila dito, lagi talagang kinukuha ni No, itong mid, no, yung door. Ang laking bagay na nakukuha ni Noto eh. Nakakuha sila ng info kung may CR, kung may shutter. Pero mahirap talaga pumasok eh. Pero I think next time siguro pwede, one time, pwede kayong bumigla si No. Pwede ba nilang gulatin? Laging kahit gulat lang, kahit siya lang mag-isa. Parang kill sabay back. Pwede, no? Pwede yun. Pero si Kuya How, okay, Kuya How, please, silip. Kuya How. Ay, Kuya How, masunurin kang bata. Yan ang gusto ko sa'yo. Medyo Kimi no Nawa moment yun, men. Uy, munti ka na si Kuya How mamatay doon. Pero nga, 5v5 pa rin. 1 minute remaining. Kailangan nilang gumalaw, kailangan kumilos ng UBECMANIAC ngayon. Saan kaya sila pupunta? Pero KLP, naghahanap siya ng pick dito. Let's see kung sisilip ba si YF dito. YF, please, silip. Oops! Ay, silip. 48 seconds. Ay, umalis. Wala siya makita. Umalis, hindi niya nakita. Timing dito para sa kanya. Pero mukhang bibigla sila sa si dito. Nandito, bibiglain nila si 9U. Nag-aantay sa may luwag. Waiting for it. You see the util being thrown out as well. The flashes are oh, nice kill! Coming from KLP! Pero sasalubun sila dito! Tatlo, hindi ubra! Pero alam yata ni XN ha? Oh, XN buhay pa ulit si XN. Kailangan nila mag-ingat dito. Plant lang, sabay pick. Plant sabay easy lang mga tol. Buhay pa si XN. 3v4. Mainit yan. Numbers game para sa kanila ngayon, XN. Pero quick retake to. Coming from KINGZERO-eSports. Binabagan yung ace pero KLP takes the YF. Pero ayun na nga. UBECMANIAC takes map number 1. The first map para sa Pilipinas dito sa ACL Crossfire Visayas Subbase converts it and it's brought home para sa kanila. Isang mapa para sa Pilipinas. Isa pa para sa laban. Let's go, UBEC! Bonal UBECMANIAC, pare. I told you,
if they give away sub-base, it's going to be a very dangerous gamble. So, King Zero, kailangan nilang bumawi ngayon. And that's what we said, man. If you give away sub-base to the one Bisaya team here sa ACL, it's gonna be a hard time. Pinakita nila, no? Maganda yung simula ng UBECMANIAC. They kept the momentum. They kept it simple. Stick to the game plan. Huwag kang magkakamali. At yun yung ginawa nila. Tamang gulat lang. First seed ng CFPL yun, men. Kaso, that's only the first step. Kailangan pa nila ng isa pang mapa para ma-secure yung semi-final slot para sa UBECMANIAC. Yun na ba yung champion ng CFPL? Parang hindi ramdam ng UBECMANIAC. Champion pala kayo, sabi ng UBECMANIAC. Pare, di ubra si How? Di ubra kay Kuya KLB natin. Grabe, no? Oh, grabe yung depensa ni KLB dun sa ASI. Talagang nang bilis niya eh. Ang gusto ko sa kanya talaga, hindi niya talaga nilalaban eh. Talagang ginagamitin niya ng Inaantay niya ng oras. Binibigyan niya ng oras. Talagang hinihintay niya yung mga kasama niya bago siya lumaban. And ginawa rin yun eh. Actually, ginawa rin yun ni How, kaso wala eh. Hindi mo pwedeng kopyahin si Captain KLB. Oo. Grabe yung mga time na kinukuha ng UBECMANIAC whenever it's on the defense, no? KLB waits for the information. He knows that they're coming. Babato ng util para ma-delay yung pagpasok ng King Zero. Aatras. Tatawagan niya yung mga teammates niya. Oy, punta kayo na CR dito, tulungan niyo ako. At yun nga, doon sila nakukuha sa may GR side. But the BL side as well. Maganda yung mga nagagawang adjustment ng UBECMANIAC doon. We got several different looks out of them. Sometimes it's Kano, sometimes it's KLP para sa kanila. And even then, even JJ was getting his moments, no? Sabi nga natin nung simula si Loy medyo spicy, pero yung spiciness na yun, yun yung mga nagpapanalo ng mga rounds minsan eh. Pero yun nga, no, bakit hindi tingin ko hindi nag-review yung EKINGZERO-eSports eh. Ba't mo binigay yung sub-base sa nag-iisang Bisaya team? Alam mo, last year CFS Grand Finals, dun sa base nga sila nananalo, tapos pinilit mo, ha? Hindi porket champion kayo, eh ganyan na kayo katapang, pre! Pero yun nga, 6-10 ang ating kinalabasan, the final result for sub-base here. So, King Zero did have some good ideas. There were some points wherein napapaisip mo na baka sakaling mahabol na nila yung UBECMANIAC, pero hindi. Napaka-consistent. At makikita mo talaga dito, no, everyone on the team right now above one other than JJ, who's not necessarily having the best time. But the way that UBECMANIAC operates is on the will of a team. Kaya si KLB, siya talaga yung magiging MVP dito. It's 2025, men. The year of the fragging IGLs. Tama ka dyan, no? With 99.6 ADR, 1.17 KD. Grabe. And multi-kill ratio, 25%. Grabe ka. KLB, MVP. Kaya, next map, King Zero, baka maghanda kayo. Magdasal-dasal na kayo dahil hindi magpapatalo yung UBECMANIAC. Sinasabi ko sa inyo, ilistan nyo na. Ilistan nyo na. Ito kung masasabi ko, yung huli natin nakita yung UBECMANIAC sa compound. Doon sila nalaso ng SGJ last year nung regional finals natin. Doon sila nahirapan. Pero given the amount of time, the amount of prep, and a much more mature UBECMANIAC, kung kaya nilang gawin yan sa sub-base, hindi ako magugulat kung may magagawa sila sa compound of the same magnitude. Yeah, let's see. Pero yun nga, hindi naman siguro ipipick to ng EKINGZERO-eSports kung basta-basta kung hindi sila ganun katindi rito. Pero yun nga, sabi mo nga, UBECMANIAC, let's see, tingnan natin. Basta ako, kaya bugbugin yan, easy. Alam mo, hindi natatakot yung UBECMANIAC. Alam mo sino ang kinakatakutan yan? Sino? Ako lang, ako ang multo nila, pare. Tinakot ko sila kagabi, kaya sobrang tapang nila ngayon eh. Tinakot ko kasi kagabi. Natira nyo na lang yung PG Nice Katol. This guy pranked the boys. It was pretty funny. Tamang content lang tayo. Enjoy tayo habang wala tayo sa game. Pero yun nga, kita mo, high spirits para sa UBECMANIAC. They're much more active right now compared to the last time they were on an international stage. Komportable na sila sa stage, men. And when you get to the point na hindi na kinakabahan yung UBECMANIAC na nasa home ground ng kalaban nila,
yung stage, dun ka matakot. Parang ano na, parang baliwala na sa kanila yung mga nanonood dito. No? Kahit sumigaw kayo, wala kaming pake. Basta kami, enjoy lang kami dito. Lalaro lang kami, dudurugin Focus namin. on the game. Yung KINGZERO-eSports. Si Kuya, parang pilit na yung ito eh. Napipilitan na lang umiti, parang... Tiwala lang nakikita ko sila. sa tsura niya, parang napipressure na. Parang sabi niya, parang di na yata natin kayang ipanalo yung map number 2. Isuko na kaya natin. Pero yung KINGZERO, yung team na to, medyo young din. Remember, this is also their first international, ha? So, kung yung KINGZERO first international, UBECMANIAC pangalawa nila to, maybe there's also yung fact na yun. But, I mean, to be fair, home court pa rin nila to, no? So, even if it's an international tournament, they still feel comfortable. Di nga nila kailangan mag-travel, men. Tama ka dyan. Pwede na natin kung ano yung magiging adjustment ni na How dito. How left thinking after what happened in the first map, no? Actually, sa first map, di natin masyadong naramdaman si YF doon. There was a few moments para kay YF, but the problem was, no, ang bilis din ng adjustment ng UBECMANIAC. Alam nila kung paano nila pigilan si YF na makapag-pop off. Kasi sa sub-base, man, matatakot ka talaga sa mga sniper. Which was weird. Kasi yung unang mapa natin, si KLP, medyo neutered. Same thing for YF as well. Pero grabe yung XN doon, no? Talagang sobrang init. Yung multi-kills ni Multi-kills, XN, dalawang pare, multi-kills, pare. matatakot ka talaga. Yung 4K ni XN, parang when that happened, no, it's always from all around. Parang siyang turret, man. 360 degrees yung ikot nila. Parang ginamit niya na yung buong table niya. Yung lumagpas na siya ng mousepad pero tumatama pa rin siya sa UBECMANIAC. Pero let's tingnan natin dito, global reside. So again, malaki yung chance ng global reside pagdating dito sa compound. Let's see, hindi ko nakikita ng nagdo-double sniper tong UBECMANIAC eh. No, hindi ko pa napapansin sila na nagdo-double sniper dito sa compound. So, tingnan natin kung si KLP ba dito magpaparamdam na. So medyo malaki yung map eh. So, mas malaking chance niya makakuha ng pick dito. Yung mga longer angles dito para kay KLP, this should be his playground as well. Si YF din. So this is gonna be the map of the snipers para sa ating matchup. Yung dalawa nating kupunan, magtatapatan muli. Pangalawang mapa para sa serye, UBECMANIAC 1-0 ahead right now. If they can take this, KINGZERO is out and UBECMANIAC is in. This is where things get real. Let's go UBECMANIAC! Again, sa mga viewers natin, taas nyo na, ibigay nyo na lahat ng powers nyo para sa UBECMANIAC. Pilipinas, para ito sa na. second map, para tayong mag-advance para sa semifinals. Again, this is KINGZERO versus UBECMANIAC for the second map. Uy, pero aggressive. Aggressive first round para sa UBECMANIAC. Sobrang kabati na dito. Kaya pero, oy, dalawa, tatlo! Nice one! Dalawa na lang, 4v2 situation. C4's trap dito sa mid, pero How? Ay, kulit ka How, pero nice. They coming from UBECMANIAC. Pitas lang sa payback. How do you get away with that? 3-4-1 ha? Sa sobrang active ng UBECMANIAC, grabe yung kinuha nilang space sa may simula ng mapa. And now, the C4 stuck in the middle of nowhere. UBECMANIAC again, they back off. Ito na naman yung sabi natin. Ang UBECMANIAC, they're one of the teams that rarely ever overextends. Pag nakuha nila yung objective nila, pag nagulat na yung competition, aatras na. Balik tayo. Ano yung plano natin? Tama ka. They go for default agad after nilang makuha yung plano nila, pare. Pero ito, 2v4 situation. Buhay pa rito si YF and How. Dalawa sa mga pinakamatandang player dito ng KINGZERO-eSports. Let's see kung ano ba yung kaya nilang gawin para i-clutch to. Medyo mahirap ka shot. Naghati na yung UBECMANIAC. No? Dalawang player nila nasa B side. Yung isa nasa A, yung dalawa nasa A side. Yeah, they're playing very backwards. Tamang antay lang si KLP sa may 2F. At para kay Loy naman, ang objective niya, makapag-antay sa may loob ng Z just in case may mag-push galing sa mid. So now the problem is, whether or not KINGZERO can get inside, doon na si KLP, one of the better snipers here. The only sniper for UBECMANIAC is lying in wait with arms wide open. Now, How makes the pick, taken down si YF. Mabilis nga yung trade. Pero yung problema ngayon, ano yung gagawin pa na yung follow-up? Loy, now, kita siya sa may loob ng cubicle, hindi niya alam saan siya titingin! Nandiyan si JJ, nandiyan si Loy! And again, UBECMANIAC, the first round, they strike first! Grabe. Akala ko pipik na si Loy. Akala ko lalaban na talaga siya. Pero good Kita mo talaga yung kasama niya. No? Yung teamwork talaga ng Teamwork talaga yung UBECMANIAC. nagpapanalo sa UBECMANIAC dito. And KLP, akala siguro ni How, hindi tatama yung sniper. Akala mo lang yon How. Maraming nadadali sa maling akala. Ito na naman.
New round. This time though. Default lang. Sabi ng UM dito, default muna tayo. Kalma muna Pero tayo. hindi nila inulit eh. Nabigla na natin sila eh. Pero inulit nila, nag-smoke sila sa mid para expecting ng Just in case. expecting ng KingZero-eSports na Baka may ulitin tao nila na naman yung dito. play. Oh. Baka may gulat factor na naman. May kita mo, nakatapat talaga sila dito, nag-aantay sila. Baka sakaling may tao. Do their due diligence. Pero wala sila makita ngayon. That's a lot of time na binili. Just because of that one smoke, no? This is where the utility really comes in. When you know how to delay yung blacklist side sa mapa with just one smoke. Yeah. Yung conditioning na yun, kakaiba. Pero ito they're going to retake the B side. Or yung mga poste dito eh. Ito kasi usually talaga yung yung default ng blacklist eh, no. Yung they take mid and then go to the B side. Ayun yung laging default. Pero ito KLB nag-sniper. So let's see kung tatama yung sniper ni Kapitan dito. Mainit pa naman si Kapitan simula ng map number 1, no? So there should not be any nerves for KLB. And this longer angle is built for snipers. It's gonna wait for it. Oh, sige, silip. Makikita nila yung mga Silip, isa lang muna. dito. Oops, kita ka na! Ang laki dito mama, pero buti na lang nakatakbo ang bilis talaga. No? Ang bilis ni KLB tumakbo. At dalawa na sila sa loob ng batteries. Uy, Remember, medyo... this is a hard side to Oh, take. nagot! KLB, first frag onto the enemy IGL right now. Si Lloyd din tamang laro lang. It's gonna be a game of ring around the rosy inside of the batteries right now. 42 seconds. Kailangan mag-decide ng KZ. Saan sila pupunta? Pero tingin ko, diretso nila to mukhang... Hindi nila alam na nandito si Lloyd, though. Hindi na sila magbaback. Yung si Known, pare, nakaka-backstab na. So, delikado. Nag-a-adjust na rito yung mga members ng UM. Mukhang UM, they will take this round. Papasok na rito. Yun nga, isang mamamatay dito. Oh, ikaw at a trade kill coming from UM and KLP ang tatapos doon. 2-0 in favor of UBECMANIAC. Let's go, UBEC! Unal, UBEC! What a defense galing sa UBECMANIAC. And ito hindi nga umabot si Kano ng pagkakataon na gawin yun. So hindi rin nila alam na actively kumukuha ng map control yung UBECMANIAC sa may likuran ng KingZero. Tama ka doon. Pero, I think, naubusan ng oras yung KingZero-eSports. Talaga sabi, parang na-pressure na sila eh. Kaya nawala na sa isip nila, pwede pa tayong magbaka, pwede pa tayong bumalik. Kasi medyo mahaba pa yung oras, 45 seconds eh. Pero KLP, let's see. Tama ba? Nice one, KLP! Another kill, pero ito may baka pare. Si Loy, pero nakabawi. Loy, kailangan pumatay, pero hindi nakabawi si Loy doon, pare. Pero maganda yung damage doon. Si XN, isang bala na lang. And, aggressive ba? Aggressive si Kano dito, pare. Nox. Oh, yun lang! Nahuli siya ni Kuya How doon. So, it's a 2v4 situation. Let's see, Captain KLB and Jai. Mga clutch kaya nila to. XN with low HP. And also How with half HP. JJ and KLB right now. Yung KingZero, nag-aantay pa sila ng pick na baka sakaling magkamali na naman yung UBECMANIAC. No? Naging spicy sila dun eh. Got a little bit too far forward, carried away with a little bit too much confidence this time. And now they're gonna be down in numbers. Pero 2v4 pa rin naman to. JJ and KLB are gonna try and stick to the game plan. Tinan nila kung saan man yung mga players ng KZ dito. Pero, binitawan ni KLB yung B site. Doon kakakabahan. Kasi yung KingZero, doon sila paparating. Uy, parang mahuli yata. Hindi. Kala ko, uy, sayang naman. Di ba sila nagde-decide? Hindi pa nasakto yung pagsilip ni KLB dun sa mid. Mukhang patay sana yung may hawak ng C4. Pero mukhang they're going to A site. Yung KingZero-eSports, nagpaplano na sila. Nakikita natin na yung tatlong member nila ay nasa Ali A na or nasa long A na. Tamang hap lang muna dito. Pero sana makalason. Ito na, sisilip ba? Sisilip ba si Jay? Maiinip ba si Jay or mag-aabang lang siya? Tira natin kung ano yung magagawa ni JJ dito. Medyo mahirap din yung pwesto ni KLB kasi hindi siya makakapag-retake ng madali dito. Hawak niya yung sniper. 30 seconds. Gonna be aware si XN nagpaparating. Tira mo yung rotation ngayon. JJ trying to hold it down pero masyado maraming tao. 3v1 mga naman yun. Pero si KLB, ramdam niya si XN on one side, the rest of the team on the other. They're trying to find it. Hindi natin nila i-expect si KLB dito. Bringing it out but cannot get it done. KingZero finally strike and that's gonna be 1-2 para sa KingZero. Ganda ng fake ng KingZero-eSports doon. Napa-adjust si Jay. Hanggang sabi ko sana ang ganda na ng pwesto niya eh. Pwede na sanang panlason yun. Lason na yung pwesto niya kaso nung nag-pick yung B site, siguro nag-call si Captain. Nandito na sa B kaya napa-adjust si Kuya KLB, si Kuya Jay natin doon. Pero kung nag-stay siya ron sa baba ng 2F, no, I think ubus sa kanya yun. Kung magkaroon na nga sana yung timing doon eh. Pero ito na naman, no? Same util dump dito sa may loob ng mid. KingZero playing very far back. Hindi nila i-check ng basta-basta ngayon yung mid kasi baka sakaling may tao nga naman doon.
Same thing, the conditioning galing sa UBECMANIAC. Uulit-ulitin nila to hanggat gumagana yung pag-slow down ng KINGZERO. But this time, they're not gonna be falling for it. They're not gonna be using any manpower to check on mid. All in muna sila. 3-man push onto storage to try and get inside of A site, which is unfortunately for them, dito yung heavy site defense ng UBECMANIAC. Pero masyadong passive dito yung UBECMANIAC. Sabi nila, ay, hintayin na lang natin sila pumasok. No, ayaw mag-pick ng mga members dito ng UBECMANIAC. Talagang naghihintay lang sila rito na pumasok sa kanila yung KINGZERO-eSports. Ito na, gumagapang na yung mga member ng KINGZERO-eSports going to A-site. 5 member ng KINGZERO, pare. Tingnan natin kung mapipigilan ni JJ to. And mukhang mapiprikil yata rito si KLP. Ayun na nga yung sinasabi natin, pare. Ubos ang team UBECMANIAC dito. Dalawa na lang natitira. 5 dito situation. Loy and KLB. Let's see. Ayun, patay pa rito si Kuya KLB natin. 1v5. Loy, ano yung gagawin mo ngayon? 5 laban sa isa. I think pwede na itong... Pseudo timeout, pwede naman muna. Pwede na tumakas para at least makapag-usap-usap, no? Oo. Gamitin yung oras dito para makapag-isip kung ano ba yung kailangan nilang gawin na adjustment, no? Right now, they have the lead. It's gonna be equalized 2-2. It's not too bad for UBEC, but this is a good time to adjust para ma-restore nila yung lead na yun. Makakuha sila ng 3, maybe 4, maybe even 5 to get ahead of the competition right now. So talagang maingat din yung KINGZERO, no? Kahit na 5 pa sila, ayaw talaga nilang magpapatay, no? Ayaw nilang magpakita dito, hindi nila hinahanap si Loy. So I think magpapakamatay nilang sila sa C4 dito. Ayan. Okay din kasi parang hindi nakita yung mga pwestuhan nila. Yeah. Now though, confidence restored dito. 2 for 2. Bawi-bawi. Ngayon, tingnan natin kung makakapag-adjust ba yung UBECMANIAC sa bagong pinakita ng KINGZERO. Kasi mabilis yung adaptation nila. Nagulat sila in round 1. Sa round 2, hinanap nila yung information kung paano sila magre-respond sa depensa ng UBECMANIAC and they finally found it. So for UBECMANIAC, the ball is in their court. Kailangan nila magbago, kailangan nilang gulatin ulit yung KINGZERO para makakuha ng isa pang round. Pero hindi mo na tumama. 2 for 1. Si Captain KLB doon. Kala ko tinamaan yung tuhod pero hindi pala. Pero Double double sniper dito sa B-site, no? So sabi nila, wag natin ibigay yung B-site or yung store B dito sa KINGZERO-eSports. Pero ito, sama-sama gaming na naman yung KINGZERO-eSports. Sabi nila, hindi kakayanin ng depensa ng UBEC pag sama-sama tayong 5. Ito ka to, basta-basta. Uulitin nila. Keep it nice, simple. If it worked, then don't change it. Sabi nga natin kanina. And they're not gonna change it. Investing all their manpower here para mabilisan yung mga trades sa pagpasok sa loob ng site. KINGZERO, no. Ito nga naman yung likas na lakas ng paglalaro ng blacklist side. Outnumbered nyo lagi kung sino man yung nasa loob ng site. And they're gonna do it again. A 4-5-man walk out, making their way inside of A-site. Pero this time, Kano and JJ are trained on the same angle. Tingnan natin kung makukuha nila yung timing na to. Kasi dahan-dahan na naman si Kano. Nahuli! Timing gana kay JJ pero wala na silang magagawa. Si Loy, late ulit. Yung mga timing na kinukuha ng UBECMANIAC, nagkakamali ng kaunti. Ever so slightly, if it was 1 second earlier or 1 second later, baka sakaling mas possible. Pero ito na nga, 1 more down. Si KLP na lang natitira dito sa loob. So I think dapat magbago rito ng setup or magbago rito ng position yung Team UBECMANIAC. They need to play aggressive naman, no, next round para kasi masyado na silang natatakot. Parang sila yung nape-pressure eh. Nanalo na tayo ng map 1. Bakit tayo pa yung dapat ma-pressure natin? Yung KINGZERO-eSports dapat. Pero ito, kill coming from KLP. Kaya niya kayong clutch. Oh! Wow. Another kill! Kaso hanggang doon lang pare. Andun na yung backup. Si 9U. So please, sana makita tayo ng aggressive push coming dito sa Team UBECMANIAC. Kailangan ng confidence ulit ng UBECMANIAC para magkuha ng space, no? Kasi masyado silang atrasado. At ito yung nagiging problema nila this time around is that they're not taking that map control. Kaya mas napapadali yung buhay na KINGZERO kasi nga wala silang risk na iniintindi. But this time, ito na naman, 4-man push up through mid. 1 for 1, 2 for 3. Ito na naman UBECMANIAC, atrasado, may problema. Ang C4 nga naman nakita dito sa may loob ng mid, pero si How, dire-diretso lang sa pag-abante. And they find the C4 here, KLP. Dropping him down. How and YF are gonna have to find a way to get this C4 back in their hands. Pero si Hawa nasa long A na si Hawa pero babalik sa cut A. Mukhang makikita yata rito ni Loy. Timing, Matatimingan niya yata. Pero KLP, naku po, kala ko
Pero 1v1 situation, Loy versus YF. C4's down dito sa mid. Pero napi-free kill ba? Hindi. Possible? Oops! 1v1, Loy! Di pa pwede yan, sabi ni Loy. Kala ko kanina si KLB nandun na sa may tower. Bumaba pa pala siya. Pero Dito na. buti na lang na-clutch ni Kuya Loy natin. So all 3 ang ating score. Dikit na dikit. Talagang sabi ng Ubek, hindi pwede. Hindi pwede porkit map pick nyo to eh. Tatakutin nyo kami. Tapatan na ngayon. KINGZERO at UBECMANIAC ubusan ng strategiya. Ubusan ng strat book, men. Pero kita mo, KLP, medyo active ka dun, ha? Kala mo makakaulit ka dun sa mid, ha? Yung masyado ka rin makulit KLP, ha? Kaya nga, maganda yung ginagawa ng adjustment dito ng UBECMANIAC na pinipressure nga nila ngayon yung KINGZERO-eSports. Nakita natin, kinukuha na nila yung mid and kinukuha na rin nila yung store B. Hindi nila binibigay yung poste, yung dalawang poste dun sa may B side. Kasi pag nakuha talaga yun, medyo ang hirap na eh. Medyo tagilid nga talaga. Pero si 9U dito, first point of contact. Tira mo kung gaano ka-abante. Si Loy, nag-aantay lang dito sa may angulo na to para magpakita si 9U. Pero, tingnan natin kung sino yung unang kukurap ngayon sa dalawang to. 1, pero andyan yung trade kaagad. Ngayon, control para sa KINGZERO. 3v4 right now. The attackers trying to find a way to keep moving forward. Blacklist side. Sabi nga natin, no, mahirap maglaro sa blacklist when you're playing on compound. Pero yung KINGZERO, pinapakita nila, posible pa rin nga naman. Napa-atras si Captain KLB doon. Kala ko mabaka pa niya si Loy, pero good decision coming from Loy, KLB. So sabi niya, kaysa isugal natin dalawa yung buhay natin, back na lang. Back nga lang muna. Pero no, Jay and KLB, let's see, kaya ba nilang talunin? Ito, kahit na lugi sila sa tao, 4v3 situation. One wrong pick from KINGZERO. But the problem is KINGZERO, they're a team that always decides together. It's never a problem when it comes to numbers para sa kanila. So, this is gonna be hard, Pero mukhang makakalasan Kano? yata dito si Kano, Medyo masakit yun. Pero nandiyan si JJ mag-back up. Good for one. Pero si Exen nandiyan yung trade. KLB. Kailangan nilang hanapin kung saan man si Kapitan moving forward. Ang ganda ng double pick nung KINGZERO doon. Talagang mahirapan si Sino doon na matapatan. Dalawa agad yung tumapat sa kanya. Kung mag-isa lang yun, kung isa-isa lang yun, talagang aabutin talaga kay Kano yun. So dalawa eh. Pero nice flash coming from KINGZERO-eSports, pero hindi yata nabuwag si Captain KLB. Alam! Pero hindi, sabi ni Bien, no, not this time. Gandang panimala. Tapatan talaga. Pound for pound, mano-e-mano tong dalawang teams ngayon. Okay lang. Palitan lang ng round. Pero Medyo patapos na yung first half natin, mali naman natin, baka mas malakas sa Blackie BL side. Oo, yung UBECMANIAC. Baka mas komportable sila pag BL sila. Yeah. Gonna have to see what the adjustments are. Uy, the two-man push over onto storage. Si Kano yung magiging unang contact dito kung piliin ng KINGZERO na pumunta. But they're checking on mid again. Baka sakaling ulitin na naman ng UBECMANIAC yung tatawagin nating kalokohan nila. yung mid push nila, no? Si KLP kung sisilip ba ulit? Baka sakaling may freebie ulit yung KINGZERO doon pero hindi nila gagawin ulit yon. Pero maganda yung position dito ni Jay at Nino. Once na pumasok dito yung KINGZERO-eSports, alam nila, kanina dalawang beses tayong pinasok dito sa may A-long So wag natin ibigay para hindi makagalaw ng maayos itong KINGZERO-eSports. And we gotta see though. It's gonna be a 5-man push through mid. Ganda yung mga lineup ng 9U. Ano nga ba yung magiging decision nila? This smoke, gonna be able to get rid of the angle na hawak ni Loy. Of course, checking for the crossfire as well. So maganda naman yung pwestuhan ng UBECMANIAC. They're just behind the util ng KZ. So it's not gonna be easy for them to get through. Pero tumatubid na sila dito. Loy's trying to find the timing. Pero, might be a fake. Can hear the footsteps right now. Si 9U nag-aantay ng pagkakataon na umabante si Loy. Pero wala munang kukurap. Wala munang gagalaw. Flash out one. Walang nakita si Loy. Men, pero si Kano na dyan. Revenge kill. 1v1 si JJ. Darating na rin. Tamang laro lang. Up and down. Kano for the second as well. Nandyan na rin si JJ. Nandyan na yung backup. At paparating na rin si KLP. Nandito na. Labanan na naman. Barilan na naman. With only YF done, KLP takes him down. And we equalize again and again. Grabe si Kano doon. 4 kills para kay No. Talagang grabe. Kala ko, medyo delikado pa yung ginawa niya nun. Yung umakyat siya doon sa may tuhod. Delikado talaga. Kita ka doon. Oo. And parang pre-kill pa nga and out-aim siya ron Pero buti na lang talagang tumama yung M4 ni Kano.
So all 4 ang ating score. Last round for the first half. Let's go Ubek. Kunin nyo tong last round natin para tayo ang lalamang for the second half. It's the same thing again. The smoke in mid. Yeah, hindi talaga nila. Parang default na nila to eh. Default nila to. Whatever happens, we'll smoke. Kasi isipin mo, men, sa simula ng round, 30 seconds din yung nakakain nung nag-iisang smoke na yun. Kaya ulitin mo talaga. Kasi never mo malalaman kung kailan talaga nandyan yung UBECMANIAC. So, ingat talaga yung KINGZERO. Look at the amount of time wasted by that one smoke. 40 seconds there. That's 1/3 of the round. Nice, Katol. And with that kind of time, the amount of pressure that they can bring as well, it's gonna be so good for them. Nag-miss yata dito yung ating players, pare. Dalawang smoke. Yung hinagis nila doon sa may door B. Na-miss. Miss call yan, pare. Oo. Pero okay lang. Sabi nga, smoke lang yan eh. So, wag lang naman. May baril pa naman sila. Napa-atras tuloy. Oh. Dahil sa dalawang smoke na yun, napa-atras yung KINGZERO-eSports. Balak na sana nilang pumunta sa B-side. Kasi pare, may dalawang smoke. Back tayo. Atras muna tayo. Nakaramdam sila ng tao dyan. Pero ngayon, paparating. Tatawid muna sa may mid. Sila yung nag-aantay ng may tatawid din. Pero wala mo nang mapapakita. They're gonna take a long way around. KLP ready for that push. Takes down How. The IGL gone. Pero kita sila! KLP playing inside the battery. The dynamic though. The IGL and the sniper! Take them down. They get thrown in the blender. UBECMANIAC ang nasa harapan. Sabi ni Captain KLB, wala naman kayong ID. Pasok kayo ng pasok. Andito yung bantay. Sinama pa yung katrabaho niyang si KLB, pare. KLB and KLB. Dynamic duo talaga yan, men. Sinarado, pare. Sinarado yung B-side. No ID, no entry. Bawal pumasok dito. Pero yun nga, 5-4. Lamang tayo ng isa rito. Let's see kung pagpapatuloy ba ng UBECMANIAC yung kanilang kalamangan dito sa ating second half. Last 5 round for UBECMANIAC. The possibilities, man, are infinite. Now the hopes of the Philippines, the hopes of all other regions other than China right now sa ACL, to make sure na it's not only the Chinese hope for EWC. Pressure para sa kanila. But so far, man, UBECMANIAC, parang wala silang pakialam sa pressure. Anong pressure, man? Sama-sama lang yung nila dito, yung 4 na members nila rito. Pinihiwalay talaga nila yung sniper nila, hinayaan nilang gumalaw. Dito si KLP, pero smoke yata ni KLP, medyo nag-miss yata. Hindi sumakto dun sa may EA. Yung responses ni XN dito, nag-invest na rin siya ng smoke kasi baka sakaling mag-push ang UBECMANIAC, but it's not gonna be where they wanna go. The same thing, no? KINGZERO and UBECMANIAC, similarly, you wanna get as much information as possible. This is the first round, of course, para sa half, so kailangan nila makiramdam kung ano ba talaga. Ano yung itsura ng depensa ng KINGZERO. So sabi dito ng UBECMANIAC, nakilin na natin yung Walang nakabantay sa iya. Nakilin na natin yung B. Clear naman natin tong ilong. Tingnan natin kung walang tao. And let's plan kung saan ba tayo magpupush. So wala silang nakita dun sa B side. Wala na silang nakita dito sa ilong. So ang dami na nilang info na nakuha. 58 seconds. At walang nakatutok Kung pumasok dito yung UBECMANIAC, magkakaroon sila ng magandang timing. Pero nakarating na nga naman si Bin. Wala nang Have smoke, to see. KLP as well, Wala nang smoke. Malaking chance dito ni KLP makakuha ng kill. Pero timing. Dito sa may kabilang side, si How nakaantay rin. Nakaantabay, nag-aantay. Util, nakita si 9U. Gonna try and flush him out of his current corner. Pero maraming Util na binabato. YF nakabantay. Nakakuha ng isa pero palitan muna ng kills ngayon. Pero si How! Tinuog na naman yung mga players ng UBECMANIAC. Si KLP na lang natitira at napakalayo niya. Yung C4 out in the open, only with the pistol. Nakita niya si XN din. Wala siyang kaalam-alam! It might be possible. The 1v2 right now. Pero si How nag-aantay. Nagpakita at kinuha ang round na to. sayang yun. Akala ko hindi paparalin ni KLP. Hindi siya nakita Walang info dito. Yung Team KINGZERO, akala ko hayaan niya lang doon and going to the second floor para patayin yung dalawang nasa A site. Sakto rin yung timing ni How dun sa baba ng tuwip. Yeah. Talagang hindi siya nagpipick hanggat hindi nagkakaroon ng kumusyon dun sa loob ng A site. Ito yung sinasabi natin, yung paspas ng mga Cebu players, Cebu teams, pare. Sabi ng Diretso lang, UBECMANIAC. push na pero yun lang. Naku po, bakit? Isa lang yung nagpipick doon, walang pumupush. At isa-isa na nga sila nakukuha ngayon.
mabilisan lang para sa KINGZERO. Napaka-solid ng depensa dito sa compound. Sabi nga natin last time, this is where they were punished. Nung kinalaban nila yung SGG sa compound, dito sila nahuli. Dito natapos yung regional grand finals natin last year. So, we're gonna have to see if UBECMANIAC can take this back. Kasi maganda naman to, man. It's only 1 round difference. 5-6. So, kung kaya nila makapag-adapt dito, makahanap ng pagkakataon, ng paparaan para makapasok sa loob ng site na hindi na papunish ng KINGZERO, it might be possible. Yes, and sana iwasan nila yung ganun, yung ginawa nila last round na 1-by-1 nagpipick sila na or 1-by-1 nagpupush. Mas maganda siguro kung sabay-sabay sila. Kung sabay-sabay sila nagpick nun, may mabilisan na yung trade eh. Uy! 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 Munti ka na doon! Si Kuya Nahin yun natin, pero yun nga, 5v5 pa rin ang laban. Si KLP talaga, warning shot, oh. Hindi lang isa, 3-4. Talagang sabi niya eh, Huwag kang uulit. Huwag kang sisilip. Tatlong barrel na yun, ha? Tatlong shot na yun, tatlong warning shot na yun. Pag sumilip ka pa, delikado ka na. Pero maganda yung crossfire dito, How and XN. Tignan natin kung ano yung magiging response dito. UBECMANIAC not throwing any util just yet. Naantay na lang umabante dito. Call for a timeout as well para sa UBECMANIAC. Tignan natin, no? Mukhang I would assume that this is an UBECMANIAC pause. Kasi nawalan sila ng momento biglang. Biglang nanahimik, biglang lumamig ang UBECMANIAC. Pero yung adjustment ng adjustment ng series first na report ng ni Bin at saka ni How na mayroong tao dun sa store B kaya nag-adjust agad itong si XN go. Pero si XN naka-sniper siya ngayon, ha. Oo, naka-sniper nga siya ngayon. Nakita natin naka-sniper dito si XN pero UBECMANIAC, they're going to split push. They're going to XN? push. Oops! Uy! Munti ka na! Si Kuya KL pero KLB takes down How sa 4v5. Pawasok pa sila pero nag-sisigan pero C4 strap. KLB na tama pero still coming from KLB. Uy, namatay pa si Kano doon. So it's a 2v2 situation. Loy and KLP against 9U. Hawak na and nila doon. YF. Si KLP pare tumakbo. Nakuha niya yung C4. Wait lang. Ibig sabihin, libre yung B. Yeah. They're gonna go the long way around waiting for it. Hindi sila mag-a-aggress dito. Loy knows when to hold on. When to wait for his teammate. Pero si YF din. Pare, mukhang susunod. Susunod. Nahuhuli yata si YF dito. Mukhang sakto yata yung gagawin ng silip dito ni KLP. Against sa 2v2, medyo mahirap nga naman i-retake to. Pero, Oy, si KLP. nakalusot! Hindi niya nakita si KLP Naku do. po! Hindi niya nakita si KLP. Hindi niya alam. Hindi niya alam! Pero si Loy nandyan, bumawi. Si YF, pistol lang yung kailangan. 7 ngayon para sa KZ. 2 na ang lamang ng KINGZERO. Sayang, medyo natakot yung UBECMANIAC doon. Akala ko gagawin, magtatalon-talon sana si yung isang Sa loob ng sila, baterya. Kaso natakot sila, parehas silang nagtago. Little bit of confidence, medyo shaken ngayon ang UBECMANIAC. Si Kano, tamang hawak muna sa mukha. Wait lang, parang nagkamali tayo doon. No? Wait lang, parang Wait lang, si Coach Tanks medyo, wait lang guys, may pagkakamali kayo dyan. Pero mukhang, makikita na sa mukha ng UBECMANIAC, mukhang pressure na sila. Kaya ganun yung nangyari nung last round eh. Walang nag-pick, walang gustong lumaban, talagang natakot na. Pero yung UBECMANIAC again, hindi pa tapos ang laban guys. 7-5 pa lang yung score, kaya pa natin bumawi. So, ano mga adjustment ba dapat nilang gawin dito? Halos, they need to kill first. Pitas muna siguro, sabay back, and then tsaka tayo mag-set up. That's a lot of what has been wrong, I think, para sa mga BL side rounds ng UBECMANIAC is kukuha sila ng isa, aatras, kaso pagka-atras nila, masyado silang matagal din. Similar to na nakikita natin kanina sa may AG na you give them too much time to think, too much time to re-explore the map, re-secure parts of the map. At dahil doon nagkakaroon ng mga ideas yung KINGZERO, no? There was an idea, no? KLP actually, nakatutok siya kung saan siya nanggaling. Kaso the timing was just not there. And YF really caught them off guard. Kala ko nga mahuli ni KLP. Sabi ko mukhang sisilip yata si KLP doon eh. Kaso hindi eh. Ang ganda rin sakto rin yung flash, no? I like the flash coming from KINGZERO. Yeah. Talagang napatalikod talaga doon yung members ng UBECMANIAC eh. Or I think nabulag yata sila doon eh. Oo, nabulag nga yata sila doon. Pero ito, posible pa naman, hindi pa lumalayo. UBECMANIAC are gonna try and play this a little bit more different, no? KLP playing inside of tower, trying to see if he can get any kind of information. See how slightly off the angle, ha? Kung may makita kayo sa mga pixel pick ni KLP dito, this could be the key to winning another round para sa kanila. Kasi medyo napako sila sa 5 rounds sa ngayon.
So double sniper ulit dito yung Team KingZero. How? Pero hindi, nagpalit. Si XN and si YF yung hawak ng sniper dito for KingZero-eSports. Pero inaantay lang talaga sila, no? Inaantay lang sila pumasok dito ng ng KingZero-eSports. I think kailangan nga talaga nilang pumutas muna dito and then set up kung saan man sila balak pumasok. Pero ito naman kung gaano ka-abante Si XN. Waiting inside of store again. Mag-isa lang siya. Mag-isa lang siya this time. Wala na siyang backup. Uy! Muntikan yung player natin. Muntikan na yung UBECMANIAC doon. Buti na lang mabilis mag-back. Pero ito yung hindi na-pressure kasi. Pansinin mo, hindi na-pressure yung store B. Kaya kaya hindi gumagalaw yung mga members ng Hindi nakakapul ng rotation yung presence na pinapakita ng UBECMANIAC. And I feel like that's because of the lack of utility as well. No? Magpapakita na sila ng konting skin kaso biglang atras. And now si Loic, medyo kinain niya yung grenade na yun. No? Mahirap, medyo masakit. But he does have this kind of space. How though is trained on him. Nakita yung ulo. Waiting for it. Mag-insert muna tayo ng player dyan bago pumasok si Loy. Ito na nga, simula na ng lahat dito sa pag-push ngayon. JJ ginulat si XN. It might be possible. The 5v3 right now. KLB nakabantay. Si Kuya Guard na naman. Ginalit nyo. Here we go. Waiting for the plant right now inside the batteries here as KLB catches YF and Bin. Si Nine na lang natitira dito. It might have been what was needed ngayon. Mabilis ang timeout. Napaka-productive galing kay Coach Tanks. And now, it's next to impossible. The 1v5 para kay 9U. And so little time left right now. I think hindi na magpupush si si Nine rito. Gagamitin nila to as a timeout nila. Extending timeout nila kasi nag-call na rin sila ng timeout ngayon. Pero yun yung sinasabi natin, yung isang mabilis na push na sama-sama, no, sabay-sabay. Saan mo nahirapan dito yung Nagulat sila Nagulat yung KingZero-eSports sa pag-push doon ng Team UBECMANIAC. And KLP tumama pa yung sniper niya. There you go. Here we go. A round now secured for UBECMANIAC. They got over that hill. Pag medyo naging fear natin yung blacklist side para sa UBECMANIAC kasi dito rin sila medyo natapilok last year against SGG Reborn. But if they can get one round, then that means they can get more. Yeah, and it's not too far away as well. Napaka-productive ng nagawa nila during the GR side ng mapa ngayon. And here, with a 6-7, even if KingZero, they did force a time out of UBECMANIAC, mabilis din yung response ng UM dito. Yung KingZero napaisip, wait lang, parang may bago na naman silang pinapakita. Kailangan natin pag-isipan kung paano tayo magre-respond, paano tayo mag-a-adapt. Kasi, men, remember, if they lose this map, the #1 seed of China is out of the tournament. And masaya tayo doon pag na-out sila. So sana ma-out sila dito. Pero yun nga, nakita natin na wala na yung pressure. Yun nga, si KLB, ang ginagawa ni Kuya KLB natin. Mga hand warmer lang muna. No? Medyo malamig dito. Alam mo yung temperature sa labas, hindi ako nagkakamali 21 degrees. Para sa atin, aircon na yun eh. Oo nga, no? I can't say the same thing about the English casters, no? Kasi kung makikita mo kanina sa break room, sina Valdez, tapos si Kyle, pinagpapawisan. Tayo nilalamig. Totoo nga, kanina sabi ko gusto ko na mag-double jacket kasi sobrang lamig eh. Baliktad para sa atin. Makikita mo talaga kung sino yung sanay sa mga klima dito. Pero ito na, matatapos na yung timeout ng KingZero. We'll see if they've already found the response to how UBECMANIAC plays or if it's gonna be a continued momentum para sa UBEC boys. So, masyado rin talaga, no? Yung KingZero talagang default lang sila, talagang passive lang, wala, antayin lang natin talaga pumasok dito. I think kung ganito pa rin yung gagawin din ng KingZero, dapat ulitin ulit ng UBECMANIAC yung ginawa nila kanina na split push, tapos isang mabilis na split push lang pala. Yeah. Keep it simple. Stick to the plan, do what you want. Ooh, nice. Magandang wall bang galing kay Loy, ha? Sometimes yung mga chip damage na ganyan yung nakakapanalo ng round eh. Hindi daw, kalahati na lang yung HP ni YF, men. Wala nga siyang nakita eh. Ang nangyari ito, napipressure na yung KingZero, pero yung mga binibigay nila yung mid, hindi naman lang nila ini-smoke itong mid. Di ba usually pag GR ka, ini-smoke talaga itong mid para ma-pressure yung yung blacklist side. Para maubos yung oras ng BL, Kaya nga, pero hindi nila ginagawa yun. Yung smoke, isang smoke lang yung ginagawa nila, which is doon sa may store B. Ngayon, atrasado sila. UBECMANIAC, learning from what they did earlier, they're gonna try. Medyo deep yung smoke na to, so walang makikita yung KingZero dito. Pag nagsasabi talaga ako ginagawa. Ni-smoke na nga yung mid, guys, narinig yata ako ng Kaya ikaw yung legend talaga ng CFSPH, men. Pero tingnan natin, YF. YF? Siya rito sa may Loy and Loy ang makukuha niya dito.
5v4 pero nice flash coming from Team King Zero. Mapipigilan nila yung pag-push ng UBECMANIAC na mabababak. Yung UBECMANIAC, we have 50 seconds remaining to plant the C4. Saan kaya sila pupunta? Saan sila pupunta? Nakakuha na rin ng space si Bin sa may mid. Nakita ng maraming tao si YF dito kaya si Bin nakakuha ng magandang pwesto. Pero yung problema, i-check ba nila to? KLP, ikaw yung unang makikita. Si Kano, nag-check, nakita, double team! Oh, KLP! 4-2, the double kill here to keep them on their toes. King Zero now, hindi nila alam kung saan sila magre-respond kasi hindi pa naman nagpapakita ng bagong tao. Yung UBECMANIAC, nahanap pa ni KLP si YF ngayon. The 4v2 right now makakapag-plant dito yung UBECMANIAC to equalize. JJ catches XN by surprise. The IGL is the last one standing and they're trying to play here for the clutch but he can't do anything. Equalized ulit. UBECMANIAC lumalaban at lumalaban pa. Mainit yung UBECMANIAC doon pero mo 4v1. Sabi nila anong abang-abang. Lusubin na natin to pare. Bakit paramdam natin sa kanila na hindi tayo natatakot. Na hindi tayo napipressure. Dapat sila yung ma-pressure sa atin. Sabi natin kanina, kailangan mag-heat up ni KLP. Ngayon, siya yung top ng leaderboard. Tinan mo, yung tatlong picture na kulay green yung buhok. Si KLP yun. Parang naririnig tayo ng mga player, no? Ano sinasabi natin nangyayari? Okay. So yung timeout hindi pa naging productive or at least hindi pa na e-employ yung changes na pinagsabihan ng King Zero during their timeout. Tingnan natin what the adjustment is. You can see 9U actually a little bit more active, no? Kinuha niya yung storage, nakakuha siya ng information na walang munang tao dito sa may LA. Pero yung UBECMANIAC sa mid na naman. Pinapamigay nila yung mid. This might actually be the #1 problem for King Zero is that they're giving too much space away sa UBECMANIAC. So for them to be able to convert around, they need to try and deny that. Kasi tinan mo because of the two smokes, ang dami nakabantay. You have XN, parehong nakabantay sa mid habang nandun pa yung mga smoke. At dahil dyan, si How lang mag-isa dito nakabantay sa my store. Yun, maganda yung nangyayari. Kaya pagpatuloy nyo lang yan, EKINGZERO-eSports, don't pressure. Yung UBECMANIAC, ibigay nyo lang yung mid. Huwag kayong mag-smoke dyan para makagalaw yung UBECMANIAC. Pero let's see, tingnan natin how makakakuha ba siya ng klito. Maganda yung bangan nila rito. 4 na members pero narinig yata sila. Narinig yata siya to. Narinig pero andito na yung backup. Mukhang delikado rito. Kailangan nila yata ng flash. Pero KLP ang mauuna rito. Inaantay niya lang mawala yung smoke. And makikita pa. Si XN. Nakita siya rito. Pero how? Maganda yung pwesto niya. Nag-aabang din sila sa may window baka sakaling may tao dito. And they are aware that there is at least one person dito. Now they're gonna have to check. XN is trying to give them that pressure. Pero si Roy, tamang talon lang muna. JJ1 and KLB for the second. It's again gonna be outnumbered para sa King Zero. Bin catches them on the way inside si YF. Labanan sa loob ng baterya. Wala kang makikita ngayon. Bin, napaka-low. Kano, KLB, good for 3! And it's another round. UBECMANIAC kinuha ulit yung lead. Last 2 rounds for UBECMANIAC. Grabe yung tapang nila doon. Akala ko magbabak sila kasi syempre ang daming tao doon. Ang daming tao eh. Nakita mo pa si YF. Mag-rotate agad yung mga members ng EKINGZERO-eSports doon. Pero good thing na tinapangan nila. Medyo lugi talaga sila ron kasi 'di ba nakaabang na yung mga members doon ng King Zero sa respawn. Pero grabe yung tapang ng UBECMANIAC dito. Wala kaming pakialam. Tatalon kami dito pero nga nakakuha ng kill si NEXTTOP. Pero makakabawi naman agad dito yung UBECMANIAC. So it's a 4v4 situation. Yun na naman, another mid. Wala na namang smoke sa mid. Nice one. Ganyan lang. Pagpatuloy lang natin yan. Stick to the plan. Stick to the plan. Give the mid para makagalaw ng maayos itong mga UBECMANIAC players namin. Yeah, the script is scripting pare. This time, hindi nga nag-smoke yung UBECMANIAC sa mid Kaya, kita mo yung commitment. Napakaraming tao na nakabantay dito sa may loob na mid kasi hindi nila alam kung saan sila titingin. Ngayon si YF nakabantay sa main entrance. And again, the smokes being brought out. Pressure being brought. Si How, nakabantay dito. Nag-double up na nga silang dalawa ni Bin na just in case may tao dito. Nakapagtawid nga. Bin, nahuli si KLP. Di ka nag-iingat pare Nag-overpick si KLP ron pare. Wala siyang backup. Akala ko hihingi siya ng flash pero ito makukuha pa. Ni Bin yung mid dito. Kailangan ma-check siya rito. Let's see, He has to be checked. Kailangan makapag-check ng corners. Pero sino gumagapang na dito pala sa A-long. Andito na pala sino and KJ also. Mabackup na siya rito. Actually, 3 sila. Mukhang pupush nila yung A-site. Yung A-long. Di nga nila alam, no? Napaka-abante ng mga players ng King Zero. Naramdaman nila yung pressure galing sa mid, kaya isa lang yung nakabantay dito, si YF lang. Ngayon, may darating na flash. Alam nilang may paparating. Dahan-dahan lang. 50 seconds on the clock right now. UBECMANIAC trying to spin the yarn.
trying to spin the web around KingZero to try and catch them unawares. YF good for one. Bin takes down JJ as well. Si IGN na lang natitira, si Kapitan. At yun, the last hope for this round is gone. Grabe talaga yung game na to, men. Grabe yung mapa na to. 8-8. Palitan ng lead. Palitan lagi ng kamao. Sayang yun at nakapag-adjust agad, no? Nakapag-adjust agad yung KINGZERO-eSports. Kung siguro hindi nakapag-flash siya, no? Si YF doon. I think makakapasok agad siya, no? Eh. Walang backup na mangyayari sa KINGZERO-eSports. Kaso ganda rin ng flash, eh. Saktong-sakto yung flash, no? Oo, grabe yung delay na nabigay ng flash na yun. Kaya biglang nawalan ng momentum yung UBECMANIAC na umabante doon. Yan na naman, wala na naman. Ang ganda na sana ng plano nila doon. Pupush na sila, eh. Andun na, eh. Papasok na, eh. Medyo natagalan sila ng konti kaya nakapag-rotate na yung mga players ng KZ. Patuloy, eh. Pero ito, bago to ngayon. Pinapakita ng KINGZERO-eSports. Kinuha nila ngayon yung mid, no? Nag-crossbar sila ngayon dito sa mid. Let's see kung papasok ba. Sabi nila na baka ginawa na ni KLP kanina, nag-pick makisay, baka ulitin ulit. Baka sakali, no? Si 9U nag-play ng anti-flash ngayon. Grabe yung spray ni 9U pero wala mo na mako-convert. Palitan muna ng HP. Huy! Si JJ! Ginulat si XN ngayon. Si How nasa loob ng site. Nararamdaman yung pressure on all sides and yan na nga, nakapag-pull na ng rotation. May tao sa mid, si B nakabantay. Sa loob ng site si How. Nandiyan na rin si YF. Tumawag ng backup and here, looking at Loy. It's gonna be all on him. If he can get one, kailangan mag-invest ulit ng bagong tao si KZ para mapahina yung depensa sa loob ng B-side. Pero ito na naman, nagpaparamdam on all fronts of the map. Look at Loy, look at KLB. Nahanap siya ni 9U. Si 9U din nag-aantay. Baka sakaling may tao dito. Palitan muna. Medyo maaga yata yung pag-pick ni KLB ron. Pero nga, yung 4 na members nila going to the A site naman. Pero ito maganda to. Kung makukuha nila yung A-site, I think they will win this round. Kasi isa lang ang nagbabantay. Si How lang nagbabantay dito sa A-site. They have 40 seconds to plant the C4. Let's see, ano bang gagawin ng UBECMANIAC dito? Are they going to continue? Oh, mukhang wala na. Diretso na talaga ito mukhang laban. Pero nag-a-adjust na, pare. Diyan na yung rotation. Nag-a-adjust na yung team. KINGZERO-eSports, nice splash kami. Pero hindi. Sabi nila, papasukin na si How. Let's go, UBECMANIAC. Last 2 player for team KINGZERO, 9U with low HP. Kayang-kaya to. Kayang i-clutch to. JJ! JJ! Nakakita si YF. Tamang gulat lang si 9U. Isa na lang yung natira. 9U with nice kill coming from Loy. And match point for UBECMANIAC. Isang round na lang, Aris! Let's go, Nice UBEC! katol yung Pilipinas, lumalaban, pumapalag. Kailangan na lang ng isa para makapasok ng semifinal. UBECMANIAC is back on the international stage and this is their final form. Naririnig na natin yung sounds na kung saan ay sabi nga, eto na yung huling round para tapusin ng UBECMANIAC. Etong map number 2. Ngayon, wala talaga, walang pressure dun sa mid, no? Wala talaga. Global design talagang ayaw talagang, parang tinitipid nila, ayaw nilang mag-smoke sa mid. Sige, okay lang yan, okay lang talaga yan. Pero ito nga, hopefully sana mag-flash dito yung UBECMANIAC. Magsabay-sabay sila mag-push, maganda tong pwesto rito. Medyo delikado yung pwesto dito ng KINGZERO. Once na mag-flash dito, eto, mag-double flash dito yung UBECMANIAC, mamamatay tong dalawa, si 9U at si Bin. Oh, there's a new smoke though. Ay, KLP, nasa baba mo lang. KLP, silipin mo. Uy! Matag-grenade Sakit medyo kinain yung granada na yun, pare. KINGZERO-eSports, pare. 3-point yun. Malay stop carry yung ginawa ni How dun, 3-4-3. Pero ito si XN, medyo advancing pwestuhan niya. It's gonna be risky if he can keep it or not. Kasi 1v3 to. Pag umabante sila dito, kailangan na mag-iingat ngayon. Pressure sa mid na. Naglagay na sila ng smoke para Tatlo hindi yung naka-invest makapasok basta-basta yung team UBECMANIAC. Kailangan nila mag-isip kung saan sila pupunta. Hindi pa nag-decide yung UBEC. 1 minute left on the clock right now. At grabe yung nagiging adjustments ng KINGZERO dito. Mukhang ito na. Mukhang dito na. JJ. Wait lang. Kailangan nyo ng flash. Walang flash. Oh, no flash. No more flash, pare. Dalawa na lang. Dalawa na lang. UBECMANIAC. Let's see. Isa na lang, pare. Isa na lang. Wala na yan. Champion pala kayo, ha? Champion. Ano champion? Hop, baka mabate. Wait lang. Pero wala nang buhay. Pare, si XN napakababa na lang yung pop. Pare, tapusin na! And congratulations! UBECMANIAC! Let's go! That is the representation ng Pilipinas, the last hope of the Philippines, and the first international win para sa ating mga UBEC boys. Panalo UBEC, laban Pilipinas! Laban Cebu!
Grabe pare! Grabe pare! Sabi ko sa inyo, champion pala kayo ng China pare! Yun na ba yun? Tinalo mo yung first seed out of CSPL! And what a second representation para sa UBECMANIAC! Eh, talagang laging tanong doon, champion pala kayo! Champion pala! Okay, sige! UBEC kami! UBECMANIAC to pare! Taga Cebu to pare! Taga Pilipinas to! Walang champion sa amin! Wala nang takot yung UBECMANIAC. Ito na yung sinabi natin, the potential of the youth, the potential of the young players ng Pilipinas. The new age of Crossfire PH is being shown in full display today. Good vibes para sa UBEC. KINGZERO, of course, disappointment, but what a performance. Both teams. Compound was a tearjerker, man. This had everyone on the other side. Pero tingnan natin yung highlights natin para makita natin kung ano pa talaga yung labanan dito sa Compound. A tale of the new generation, sabi natin dito. KINGZERO, first time on an international stage. UBECMANIAC, returning. Pangalawang representation para sa region. And grabe, yung maturity, yung growth ng UBECMANIAC, pinakita nila dito. The composure, the way that they're able to adapt to KINGZERO as well. Despite the fact na long format sila dito. Despite the fact na napakarami ng reps ng KINGZERO. Despite the fact that we're in Shanghai, China right now. They upset the home crowd here with a hell of a performance. And that last map, pare, one round away. Muntik nang mag-OT. Pero grabe yung adaptation nila doon. Grabe din yung pag-push. Akala ko sa last round na yun, no? Akala ko magpa-flash sila, pero good decision pala na hindi sila nag-flash. Binigla nila. Yung isa kasi parang parang ewan lang doon sa gilid na nakatalikod. Nakatalikod siya, naka-anti-flash Ang bilis na nagulat ako, 3 na yung nawala. Grabe yun. The confidence na nagkukulang yung UBEC sa confidence the last time we saw them on the international stage. Yung CFS Grand Finals 2024, yung kabado, yung mahirap mag-adjust. Ngayon, fully grown na yung boys natin, men. Hindi na sila mga bata. Pare, iba na kami ngayon, pare. Hindi mo na kami pwedeng mamain ngayon. Kami na yung mga nang mamama ngayon dito sa international stage. Grabe yun, pare. Champion pala. Ayun talaga yung tumatatak. Champion pala to. Champion pala to? Wala lang pala kadali talong na yung champion ng China. At sabi natin to kanina, not even yesterday, no, 2 days ago when we got here, we were actually talking amongst each other, no. This new UBECMANIAC that has more experience. Ano yung possibility, no? Kasi ang hirap, sabi nga natin, malabo to. Sabi ko, ang puso ko UBECMANIAC, pero yung utak ko KINGZERO. Pero nagtapatan yung dalawa nating inaabangan at ang UBECMANIAC ang nanaig ngayong araw na to. Grabe yun. And if they can beat KINGZERO, the first seed out of China, what more sa semifinal? What more sa grand final? Pero hindi tayo pwede magsalita ng tapos ang lahat kasi medyo mahaba pa yung kailangan. Medyo maraming trabaho pa kailangan gawin ang UBECMANIAC. Tapusin na natin. UBECMANIAC na champion dito, pare. Wala nang ibang usapan, pare. Champion na UBECMANIAC dito. 8-10 right now, men. 5-4, 5-4, no? Talagang hindi rin talaga lumamang yung KINGZERO-eSports dito. Talaga nakuha talaga ng UBECMANIAC yung kanilang momentum dito sa second map. Kaya talaga nanalo sila. Pero alam mo kasi talaga, first map, makita pa lang natin yung map ban and pick. Sabi na, ayun naku, laking chance talaga. Eto na, sure win talaga tayo dito, pare. Binigay eh. Kanina pa lang iniisip ko pa lang yun, nasa ano pa lang tayo, nasa waiting area tayo. Sabi ko, pag binigay yung sa base dito, pare, laki na ng chance parang natin, kaya pa. pare. Pero yun nga, binigay yung sub-base. Ito na ngayon sa compound. 8-10. Look at the statistics, men. KLP, pare. Sinabi natin kanina, kailangan magising ni KLP. That's the MVP for the map number 2, KLP with 1.80 KD, 1.00 kill per round, 98.4
ADR. Siya lagi yung nagiging first point of contact. Siya rin yung usually na first pick para sa UBECMANIAC. Kasi sabi nga naman natin, no, sa laki ng map ng compound, doon mananaig yung mga sniper. Laban ng sniper. At si KLP, pinakita niya kung anong classic sniper siya dito. Remember the last time we saw UBECMANIAC on the international stage, KLP was cold as ice. This time, he's a fiery volcano of shots. Sanay na kasi sa China, sabi niya, nung una kasi, punta nila, medyo nilalamig pa pare. Pero ngayon kasi sabi nila, second time na namin, hindi na kami nalalamig. Ano na kami, sanay na kami dito, parang lokal na kami. Kaya wala nang pressure, wala nang panlalamig na nangyayari para kay KLP doon. What a performance. Talaga, grabe. Yung step up nilang lahat. JJ even, no, despite the fact na nasa pinakababa siya ng standings ngayon, he had such an important role. Siya yung, if he's not the one that's lurking, siya rin yung nagiging susi para sa UBECMANIAC na makakuha ng space at makakuha ng attention ng kalaban. Yun yung trabaho niya. Trabaho lang. Kahit mamatay ako, wala akong pakialam. Basta nakuha ko yung information na kailangan ko para sa team. And the calling from KLB was sublime, pare. Yung pag-adjust nila sa kada adaptation ng King Zero, whenever they threw out a new strategy, UBECMANIAC had an answer. KLB had an answer. And that clutch timeout din galing kay Coach Tanks. Kita mo yung adaptation nila. Ang bilis, no? Bilis. Sabi natin, medyo may konting kaba na yata yung UBECMANIAC pagdating nung halftime. Kasi nalamangan sila, di ba? Nalamangan sila ng 2 rounds 7-5. Tapos nag-timeout. Nag-timeout after nun, tuloy-tuloy na naman yung energy. Bumalik ulit yung confidence ng UBECMANIAC. Naglaro ulit sila as they are meant to play. Like they're playing a scrim. And the confidence is all they needed. And for EKINGZERO-eSports naman, pare. Sayang talaga yung second map to. Actually, kaya naman nilang manalo. Kaya yun. Kaya mag-OT nun. Kaya mag-OT nun. Kaso yun nga talaga, ilang round na nabigay nila yung mid. Wala silang nabigay na pressure sa mid. Kaya yung UBECMANIAC, nakagalaw sila sa... Na-control nila yung kalahati ng map eh. Nagagalawan nila yung A, yung B, tsaka yung mid. Yeah. When you give too much map control to a team as smart, as methodical as UBECMANIAC and other Chinese teams as well, no, na when you give them too much map control, they take over. Yun yung pagkakamali ng King Zero dito was they gave too much real estate para sa UBECMANIAC na medyo ma-abuse. Kasi yung ginagawa nilang double smoke in mid, nag-i-invest lagi ng tao yung King Zero doon. And even when they weren't putting the double smoke in, nag-i-invest pa rin sila kasi kinakabahan yung King Zero na baka pagpupush pa rin. Kasi napakarami ng pinakitang possible styles of play ng UBECMANIAC through mid, through A, through B. Kasi you can see na very deep yung strat book. They went to town. They went on a long preparation para sa game na to. Kasi ang compound, sabi nga natin, this is what stopped them from getting the Philippine title sa CFS Regional Finals na 2024. So, di ka talaga magugulat na may preparation sila dito. Gusto ko rin yung yung default smoke dito ng UBECMANIAC, no. Yung global rin sila, lagi nilang ini-smoke yung mid. Yung blacklist naman sila, lagi nilang ini-smoke yung EA. Whatever happens, laging may smoke doon early round. So ngayon, napipressure tuloy yung napipressure din tuloy. Hindi makalabas no? Oo, hindi makapag-rotate dahil dun sa mga smoke na ginagawa ng UBECMANIAC eh. Grabe talaga. Nakikita mo talaga yung maraming layers on the BL side and the GR side, no? Na even if King Zero find a way to solve one problem, there's like 2 or 3 more layers of security bago makapasok sa loob. And yung responses nila, makikita mo, ito yung sinasabi natin kanina during the AG versus NEXTTOP game where a team has protocols. Kasi if a team has protocols, pwede silang mag-focus sa ginagawa nila para sila mag-respond, para it doesn't use too much bandwidth of the brain para makapag-focus sila kung paano sila babaril. At makikita mo yung performance nila all across the board, 1.0 other than JJ whose job is to literally die on purpose most of the time. Actually, yung first map sila yung parang naglo-lurk eh. No, the next map, si Jay naman. So, every player dito sa UBECMANIAC, kayang gawin yung different role. No? I think tiwala nila sa IGL nila. Makikita mo yung calling as well when they get some sort of information. Kung mapapansin mo sa minimap, palaging nagkakaroon ng rotation whenever there's new information na binibigay or nakukuha from King Zero. The way, especially on sub-base, no? Whether, okay, baka sakaling may tao sa may luwag, magpupush, you're gonna have JJ in CR. If wala, then JJ is gonna be watching towards mid. Ganon yung mga adaptation na ginagawa nila. At yung, again, yung preparation of knowing how to respond to these different plays from King Zero. Pero yun na nga, congratulations again for UBECMANIAC. Hindi pa tayo tapos, hindi pa uuwing luwaan ang mga Pinoy. Hindi rin tayo talaga uuwing luwaan, pero tingin ko kasi atin to eh. And for tomorrow, again, we have
four teams na lang, no? Four teams All na lang. Gamers versus BaiSha and of course, Evolution Power versus UBECMANIAC. UBECMANIAC. Exciting. Dito, pare. Tinalo sila last time noon. Pero pumalik sila. 'Di ba? Nakaisang map sila. Pero ayun nga, hindi pa rin sila pinalad, pero this time, let's see kung makakabawi Let's see. sila, no? Tingin ko naman makakabawi. Parang basic na sa Ubik yan. Ano kasi Rematch natakot ko na kagabi, kaya tumapang na ng sobra. Sabi nga nila, multo daw, may multo sa China, pare. Namulto sila ni Naiskatol. Yung takot nila, pare. Kaya ngayon lumabas yung tapang nila, sabi nila. Sabi ko kasi, walang multo dito, maging matapang kayo. Yeah, pero yeah, this is gonna be such an exciting semi-final tomorrow, no? The amount of storylines we have, BaiSha versus All Gamers, the China fight, and then on the other hand, a rematch from CFS Grand Final, UBECMANIAC versus the CFS Grand Final champions of 2024. There's so much to look forward to for tomorrow. Actually, yung mga kasama ng Ubek, halos lahat yung world champion yan, pare. Wala kang takas yan. Kahit sino dyan makakalaban mo, world champion lahat yan. Lahat yan di kalibre, pare. Wala kang pwedeng mamahain dyan. Kaya kailangan bukas talaga maghanda ulit. Magpahinga sila ngayon. Kasi Pahinga muna. pahinga muna and then para mas mababa yung race bukas, mas ganado at mas todo sila. Yeah, gotta go back to work, back to the drawing board para sa UBECMANIAC. More preparation kasi ngayon, there's been a lot of differences sa playstyle ng mga teams dito. And with Evolution Power having played as they did kanina, being tested against Falcons, 3-map series din yung nangyari kanina, that gives a lot of footage as well for both teams to study. So for this one, I think it's going to be a battle of the minds ng dalawang coaches ng squads natin. UBECMANIAC, Coach Tanks, and the coach, of course, for Evolution Power is gonna be the matchup here because we know that both teams have protocols. They have deep strat books. Alam nila kung paano gumalaw sa mapa, paano mag-respond sa mga nagiging changes whenever someone gets taken down, whenever new information is found, whenever new parts of the map are unlocked. Yung playbooks ng dalawang teams na to napakalalim. Kaya hindi sila basta-basta na matatalo ngayon ng UBECMANIAC. Talagang malalang preparation yung kailangan nila ngayong araw na to. And I think tomorrow, no? If ever man, hindi tayo naiintindihan eh. Pero yun nga, Evolution Power, huwag nyo nang ipilit yung sabi. Sabi ko sa inyo, ngayon pa lang, kung nanonood ka, alam ko na naman na nanonood sila eh. Pinapanood nila syempre kung sino yung mananalo dyan. Ngayon pa lang, alam nyo na. Iba nyo na yung sub-base. Huwag nyo nang ipilit. Pero kung talagang matapang kayo, pwede go, naman. Go, Hindi ka nagre-reklamo. Pwede nyo naman i-try. Pero alam mo, maganda rin yung story ng mga players natin dito. Ang UBECMANIAC and KINGZERO, when they saw each other last year, KINGZERO didn't compete, but KINGZERO actually gave some peripherals, some gifts sa UBECMANIAC boys. So you know that there's no bad blood. It's just here for the game. The spirit of the game, Crossfire, the love of the e-sport here being shown as well. Very passionate yung mga fans natin dito. Kanina rin naman natin yung mga sigawan ng mga audience natin. And I wouldn't be surprised if tomorrow we have a packed arena as well, knowing that 3 out of 4 semi-finalists are Chinese teams. And ayun ang isa pa sa mga dapat pagandahan ng UBEC, no? Kanina, medyo konti lang yung crowd and medyo mahina lang yung mga sigawan. Siguro tomorrow, siyempre magtatawag na yan. Baka hindi tayo magkarinigan bukas. Magtatawag na yan. Kailangan yung pumunta dito kasi kailangan natin talunan yung UBECMANIAC. Kailangan namin ng suporta nyo. Kailangan namin ng sigaw nyo, guys. Pero syempre, hindi naman papatalo yung mga kababayan natin sa Pilipinas at sa mga taga Cebu dyan. Nandito naman tayo. Nandito naman kami ng bahala sa sigaw. Kami ng gusto mo ba ito yung Chinese broadcast eh. Chokin natin eh. Feeling ko ramdam na tayo ng mga Chinese broadcast. Actually, nasa likod natin sila. Nasa likod natin sila. Behind us is the Chinese casters and to the right natin yung mga EN casters naman natin. So actually, good vibes tayo dito sa mga talents natin na nagkikwentuhan lang din tayo. What our thoughts about the teams are as well. Like, to me, this is an upset. This is an upset. I believed in UBECMANIAC pero I also had the doubts kasi yung momentum ng KINGZERO from CFPL would have been crazy. Pero syempre at the same time, you can also make the statement na there's a lot of footage on KINGZERO. Parang hindi, parang di to upset eh kasi talagang
Iba kasi yung sabi nga natin, di ba? Magkaiba sila ng mundo na nilalaroan. Like yung CFL kasi is different eh. Nice, orderly, they keep it simple. They stick to the game plan. No? And ayun nga, sabi nga, nakausap ko si Boss Tanks or si Coach Tanks, talagang pinaghahandaan talaga nila. And talagang 100% talaga yung tiwala nila. Talagang mananalo sila dito. It looked really good. They looked so good out there. The confidence of the players as well. And you also want to talk about kung how they have really changed individually, no? The individual performances of UBECMANIAC were great today. Napaka-consistent nila. It was always the same, no? 1.0 for and above for 4 out of 5 of the members. And it's JJ again who's always at the bottom kasi alam nila kung ano yung mga role nila in the team, ano yung trabaho nila. Hindi nila kailangan maging top of the scoreboard as long as the team wins. Walang pagalingan. Basta magawa natin yung trabaho natin, okay yun, no? Mananalo tayo. And shoutout nga pala kay Boss Chris, yung manager or yung owner ng UBECMANIAC. Congratulations, Boss Chris. Alam kong proud na proud ka sa mga bata mo ngayon dahil sa pagkapanalo nila dito sa ACL. Yeah, but it's a long road. It's a long road. For now, they're going to be relishing this victory, giving them a little bit more confidence for tomorrow's matchup. Evolution Power, natalo na nila ng isang mapa. This time, they need to do 2 and make it all the way into the grand final. I think tomorrow is the best of 5. Best of 5. Sure. I think the grand finals is best of 5. Yung best of 3 pa rin is ang semifinals natin. So let's see tomorrow kung ano ba talaga, kung best of 5 or best of 3. Pero whatever happens, ano man, best of 5 man yan, best of 3, UBEC pa rin. Rest assured, prepared ang UBECMANIAC, man. This is Coach Tanks. This guy's been in the scene as long as you have. Hindi, si Coach Tanks kasi, ayun yung pinakamatandang player ng esports sa Pinas. Siya yung pinakakuya naming lahat dito sa CFSPH. Paano mo tatalunan yung isa sa mga pinakamatandang player ng esports Nakita na Pinas? niyo na lahat ng anyo ng mga players ng ibang country. No? Lahat ng klase ng play, pare, alam na ni Coach lang, napagdaanan niya na lahat ng taon eh. Age reveal, tanongin niyo na lang siya. Naka-live yan kahapon sa sa page ng UBECMANIAC. Nagpo-podcast lang siya mag-isa, kinakausap niya yung mga fans ng UBECMANIAC. Although feeling ko hindi naman yun magla-live mamaya. Panigurado yun mamaya, preparation ka agad para sa kinabukasan. Actually, niyaya ko, pero sabi ko, after ng game mamasyal tayo, pero tingin ko wag na. Papagpapahingayin ko na lang. Pagpahinga natin yung UBECMANIAC wag na tayo mamasyal. Pagkatapos natin mag-champion, mamasyal tayo. Mamasyal tayo. Pagkatapos mag-champion, we have to manifest this, man. First time in a long while that we're seeing this kind of win on a international stage para sa Pilipinas. No, we've seen some out of SGJ last year, pero Arcilla are out early in this tournament. Now UBECMANIAC have made us proud. Para sa kanila, nasa kanila ngayon ang lahat ng pressure. Yung watawat ng Pilipinas at yung representation ng Cebu ang hawak nila para sa kinabukasan. Not just today, but tomorrow and maybe into the grand final as well. Grand finals na siguro. Hindi ko naisipin yung bukas. Wala na no? Talaga sarado ng isip. Anong bukas? Walang semifinals bukas. Tapos na yun. UBECMANIAC na. Ilista nyo na. I-manifest natin to. No? Ibigay nga natin. Kanina sabi natin, taas nyo yung mga kamay nyo. Energy ball. Kung nanood kayo ng Dragon Ball, alam nyo yun. Kung hindi, baka masyado na kayong bata. Ay, hindi po namin. Hindi ko pa napanood yung kuya. Shoutout nga pala sa inyo, no? Si Vil, si Sneaky Frog, hindi ko alam kung nakauwi na sila sa hotel, pero for sure, no, nagse-celebrate na rin yung mga yun sa kanilang mga iisip, no. Shoutout din sa mga taong lagi nang dyan sa Crossfire Philippines na nanonood. Nakita ko kanina, actually tinag tayo ng mga tao, si Naronan, yung mga usual suspects natin sa comment section, nandyan na sila. Sa CFPH. Wow. Can't believe what we just witnessed, man. Me too, pare. Nakita ko, grabe. Grabe yung UBEC. Grabe yung gigil. Kanina pa lang, di ba, sabi ko nga sa'yo, nandun ako nakatambay sa kanila. Nakita ko na gigil na talaga eh. Yung iba natutulog talagang yung nag-rest para mamaya eh. Para fresh na fresh. Oo, para may lakas ako sobra. Si Kuya kay Elvin nga, chill lang, Facebook ko lang kanina. Di mo alam, pero kumukulo na yung loob doon, ready na yung utak niya, naka-lock in namin. True. Doon mo mapapaisip talaga kung ano ba yung kung paano mag-prepare ang isang team, how do teams lock in, no? Ikaw, pag naglalaro ka pa, how does that really good? Pero with that being said, of course, we're gonna be throwing it back to the stage. Thank you guys. Congratulations, UBECMANIAC. We're gonna throw it back here for the interview. Let's hear from the UBECMANIAC boys.
Welcome back to the stage, and this is the post-match interview session. I'm the host, Nini, and this is the last game. Congratulations on UBECMANIAC for winning the victory for this game, and MVP is KLP. Please say hello to everyone. Say hi to mga fans natin. Hi, mga fans. First, congratulations on successfully advancing. So, can you share us with your feelings? Paki-share po yung pakiramdam mo na yun. Ano yung feeling mo na yun? Masaya. Ang gausing. I'm very happy now. And this is my first time to do an interview with KLP, so I have a lot of questions for you. And previously, you hadn't faced KZ before. What kind of team do you think they are? Did you do any specific research or preparations beforehand? Kasi hindi naman kayo nakalaban ni KZ, pero na yung parang first time kayo nakalaban ni KZ. So, ano po yung nalalaman mo sa kanila? So, pinaalaran mo ba sila? Tinutulungan po kami ng coach namin na aralin yung play nila. Okay. 那个教练帮助我们 Our coach helped 让 us 我们来就是来 to do a lot of trainings 这个 KZ 的一个战队的一个战法。 to learn their tactics and strategies. So previously, we made a lot of preparations before this game. And also for this ACL, we have a new map, Mexico, for the ACL map pool. Did your team do any dedicated training for that? Pinapaaralan niyo ba na itong mapa? Hindi. Hindi. 没有。 No, actually we didn't. There was no specific preparations for that. And also another question is for this game. So for the first map sub-base, and KZ was attacking very fast. Is that surprised you? Mabilis na pag-atake. So nagulat pa tayo. Hindi po kasi sanay na po kami sa sub-base eh. Parang bismap na namin. 我们没有感到惊讶。 Actually, we were not surprised. And for this map, it's our strong point. We did a lot of trainings for that. And also, KZ tried to be aggressive on A side in many ways, and we prepared our defense very well. How did we manage to do that? Na atake. So paano ba natin na-defend yung mga atake? Nag-aaral kasi kami ng counter utilities. Okay. That's retake. Okay, 我们学习了很多技巧。 We learned a lot of skills. And on the second map, Compound, we found that on the first half of the game, there was a very tight, like 5-4 on the first half. Which position was the most difficult to defend against KZ's attack? Yung score natin parang pari-pariho lang. Pero saan ba tayo nahirapan ba sa ating paglaban na to? Sa A, malakas kasi sila sa pag pumasok sila, malakas sila sa A. Malakas sila sa area A. 他们在 A 区非常的强大，非常 We think that KZ is very aggressive on A side. So A side is a lot of pressure for us. And on the second half, KZ used a lot of utilities like grenade, flash, and smokes. Did that interrupt, did that disrupt your team's offensive rhythm? Baka maapektuhan ba sa susunod na laban natin? Hindi naman. 不会。 No, not at all. So your team is very confident. And so we are enlisted to the semifinals, and tomorrow we will be facing with Evolution Power Gaming EP. Do you feel any pressure for that? And also, is there anything you'd like to say to your teammates or any other person? Bukas playoff, no? And then ang kalaban natin bukas si EP. So may pressure ba tayo? And then may mensahe ka ba gusto sasabihin sa mga team member natin? Natalo kasi kami dati sa CFS Grand Finals sa Hangzhou. Kaya gusto din namin sila mabawian. And last year in Hangzhou, we lose our game, and this year we want to be back. We want to make a comeback. So this will be a revenge for us. And is there anything you want to say to your family members, to your fans? Thank you sa lahat ng suporta sa Team UM. Many thanks to our team's support. And at the end of the interview, because this ACL is held in Shanghai, so could you try saying hello everyone in Shanghai dialect for the fans? Hello Shanghai. Yes, I will teach you. Follow me. 大家好. And next level, 大家好，我是KLP. 大家好，我是KLP.
大家好，我是 KLP。大家好，我是 KLP。Hello everyone, I'm KLP. Thank you. 好，也是感谢你们接受到采访，也 Thank you for taking part in our interview and congratulations for this interview and we look forward to your performance in tomorrow and let's give it back to the casters. Mukhang medyo napalaban si KLP dun sa sa Shanghai dialect na Oh, tinuro ay, sa parang kanya. kung sa laro hindi nahirapan dun sa Shanghai dialect, mas nahirapan siya. No? Pero makikita mo ngayon, no, locked in pa rin si KLP and I wouldn't be surprised if the rest of the team is also locked in right now. It's all about business. It's all about the game for tomorrow. They can be happy, they can be confident, but they need to prepare as well. Yeah, sabi nga nila, gusto nilang bawian yung evolution power dahil tinalo sila last year. So, tomorrow, alam ko babawian nila yun. Hindi ko sasabihin na alam ko mababawi. Alam ko bawian nila yun. Yeah. Matatalo nila yun. Yeah, may gigil talaga. Nakikita natin kanina. Actually, ikaw yung nakakita, hindi ako. Pero kinwento mo na lang sa akin na locked in talaga sila. And with that win, pare, more for sure, mas locked in pa sila bukas. Panibagong itsura ulit ng UBECMANIAC. Tingnan natin kung ano yung magiging mangyayari sa map dito din natin kung may panibagong ipapakita ng UBECMANIAC din. Kasi, syempre, hindi naman pwedeng sa base tayo lagi kasi mababasa na rin yung mga strats ng UBECMANIAC doon kung umulit man doon. Oh, I think they will pick other map, no? Pero I think Ankara parang yun natin first map ba nila lagi eh. Yeah, I think Ankara yung permaban ng UBECMANIAC even from last year, no? So, makita ko yung Eagle Eye nila kasi one of the best map din nila yung Eagle Eye. So, let's see tomorrow kung mabibigay ba sa kanila. Pero I think they will go to ban Mexico siguro. Kasi tingin ko evolution power, they will not ban Mexico tomorrow. Yeah, They will pick Mexico if ever, I think. I think na nakita na rin natin maglaro ng Mexico ang evolution power. No? So medyo mas maraming mapa yung kailangan i-prepare ng UBECMANIAC para sa semifinals bukas. But man, this was a great day. No? We had everything. We had long games, we had short games, we had a Filipino win, we had a Filipino loss, we had both Vietnamese teams eliminated as well. Yung Falcons yun, men, natalo sa series nila in a reverse sweep as well. Pero yung UBECMANIAC natira, nag-iisang non-Chinese team sa semifinals natin. 2-0 lang yung champion ng China. Ganun lang ka-basic. Basic lang ng UBECMANIAC. Parang hindi ko napansin nahirapan sila eh. May konting kaba lang nung compound, may konting kaba. Pero nung tinayam out, sabi, wait guys, lock in. Siguro yun lang, mga 2, 3, 4 words lang yung sinabi ni Tanks nung timeout nila kanina. Tingin ko nasa plano yan. Sabi ni Coach Tank, palamangin niyo muna sila. Make it spicy, no? Para paasahin natin sila na kunyari mananalo sila, pero tayo ang tatapos nito. Pero siguro sinabi ni Coach Tank nung pare. Sabi niya, pare, paano? Guys, boys, palamangin natin sila. Tapos tatawag ako ng timeout. Tapos doon na. Tapusin na natin yung laban. What a day, no? Day 1 with half the teams already gone ngayon para sa atin, no? Ito na yung magiging bracket natin for tomorrow. BaiSha versus All Gamers, the Chinese battle tomorrow for the first semis. And then on the other side of the bracket, Evolution Power versus UBECMANIAC. A rematch from the year prior to decide kung sino yung mananalo at sino yung papasok ng best of 5 grand final natin na bukas din gaganapin dito mismo sa Jing'an Sports Center. Para El Clasico yan, yung unang semifinal match natin. Alam naman natin na yung rivalry nitong BaiSha Gaming and All Gamers na matagal na panahon na silang dalawa yung laging naglalaban. Hindi lang sa CFPL China, pati na rin sa international scene. Yeah. It's a great thing to see, no? It's a battle of the old guard versus a rematch of the new guard naman, no? And it's looking so good, man. But man, there's gonna be so much more action tomorrow. But for now, mamamaalam muna kami. Ako si Juspavi, kasama ko si Bossing Nice Katol, ang kuya ng bayan. We're gonna see you guys tomorrow. We'll bid you a good night. See ya, and see you tomorrow. See you tomorrow and see you on Grand Finals. Bukas na naman ang Grand Finals.